ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi pwede na bigay todo tayo sa pagmamahal sa ibang tao tapos ay wala nang matitira para sa atin. Kaya nga dapat ay ibalanse natin at unahin nating mahalin ang ating sarili upang makapagbahagi tayo ng pagmamahal sa iba. Ikaw, kabarangay, mahal mo ba ang iyong sarili? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga kabarangay nating nakikinig sa Barangay Love Stories. Sobra talagang nakaka-addict ang bawat episode na tinatampok ninyo. Kaya naman nag-decide na po akong sumulat din at magpadala ng aking kwento. Pero bago ang lahat ay magpapakilala muna ako. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Norman. 35 years old at taga Malolos, Bulacan. Kung ilalarawan ko po ang aking sarili ay proud kong sasabihin na isa akong masipag na anak, mapagmalasakit na miyembro ng pamilya at talaga namang bigay todo. Ang motto ko kasi ay lahat kakayanin para sa mga mahal ko sa buhay. At kung tatanungin ninyo mismo ang nanay Mirna ko, ay papatunayan niyang nagsasabi ako ng katotohanan. Nay, nandito na po ako. May dala po akong mga grocery. Pasensya na po ang konti ng nabili ko, eto lang. Anong konti? Ang dami-dami na nito. Ay, akin na nga lahat yan ang mailagay ko sa mesa. Tapos maupo ka muna dyan sa sopa para makapagpahinga ka. Sige po, Nay. Salamat po. Ako ang dapat magpasalamat sa'yo kasi gumastos ka na naman para sa bahay natin. Sweldo ko naman po ngayon, Nay. Basta, salamat pa rin. Teka, ikukuha kita ng tubig na maiinom, ha? Mukhang uhaw na uhaw ka na dyan. Medyo nga po eh. Sige po, salamat po. Nak, malamig yan para mapatid uhaw mo. Inumin mo muna. Sige po, salamat, Nay. Sarap ng tubig. Tanggal uhaw ko dun. Nako, kawawa naman tong anak ko. Ang dami-daming binuhat. Kaya ko naman po, Nay. Kahit na. Ay, kumain ka na ba? Kung hindi pa, nagluto ako ng paborito mong ulam doon. Yung sarsyadong tilapia. Nako, dinamihan ko na yung itlog at kamatis kasi alam kong gustong-gusto mo yan. Oh! Wow! Ang sarap naman, Nay! Masarap talaga yon kasi punong-puno rin yun ang pagmamahal ng isang ina. Paano? Ipaghahain na ba kita, anak? Nako, mamaya na po, Nay. Gusto ko munang umupo rito sa sofa para naman malapat ko sandali yung puwet at likod ko. Ako na lang din po ang maghahain ng pagkain ko mamaya. Ayaw mo ba na asikasuhin kita? Siyempre gusto ko po, pero chillax na lang po muna kayo dyan. Ako na bahala sa sarili ko. Kakain din naman po ako maya-maya. At teka, may ibibigay po pala ako sa inyo, Nay. Kunin ko lang po wallet ko, ha? Ano yan? Pera? Opo. Ito po, para po sa inyo. Para sa akin, ano namang gagawin ko dyan? Pambayad po sa tubig at saka sa kuryente. Bakit parang ang dami naman yan? Magkano lang naman yung tubig at kuryente natin rito, anak?
Yung sosobra po dyan ma sa inyo na. Baka gusto nyong magpasalon, manicure o pedicure. Ay nako, hindi na. Luho lang yon. Gastos lang. Ay, meron naman pong panggastos, tsaka minsan lang naman po ito. Ikaw talaga. Siyempre, nahihiya ang nanay mo kasi baka wala ka ng pera dyan pang gastos. Ang dami-dami mo ng pinamiling grocery tapos nagbigay ka pa ng pera para sa tubig at kuryente. Huwag po kayong mag-alala ma, kasi meron naman po akong panggastos dito. Sigurado ka ba, nak? Opo. Magsisinungaling ba naman ako? Hindi, pero nag-aalala lang ako eh. Simula nung nagkatrabaho ka parang hindi ka na pumalya sa pagtulong sa pamilya natin. Kahit nga ilang kamag-anak natin, tinutulungan mo pag kaya mo. Ayoko lang na masaid yung ipon mong pera ikaw naman yung mauubusan. Nako ma, hindi po mangyayari yon kasi sinisiguro ko na may natatabi rin ako para sa sarili ko. May kasabihan nga na mahirap tumulong sa iba kung hindi ko muna uunahing tulungan ang sarili ko. Lagi nyo kaya pinapaalala sa akin yun. Aba, oo naman. At saka, tumutulong lang naman ako sa mga kamag-anak natin kung nakaluluwag ako eh. Kung wala, tumatanggi naman po ako. Noon, medyo hirap akong humindi pero ngayon, pinag-aaralan ko na po. Tama rin naman yan. Mahirap na sa'yo lang lagi iaasa ang lahat. Kaya nga po eh. Pero masaya naman ako sa tuwing nakakatulong ako. Lalo na sa inyo at dito sa bahay natin. Alam ko, kapos din iba kong mga kapatid. Ay, kaya nga nagpapasalamat ako sa'yo, nak. Kasi malaki talaga ang naitutulong mo sa mga gastusin natin sa araw-araw. Pero paalala pa rin huwag mong abusuhin ang sarili mo. Magpahinga ka pa rin. Huwag kang magpapakapagod ng husto sa trabaho at maglibang-libang ka rin. Ay, alam mo yon, umalis ka, mamasyal, para hindi puro trabaho at bahay lang ang napupuntahan mo. Pero katulad ng iba nating kabarangay, Papa Dudut, na lumaki sa hirap, hindi naiiba ang kwento ng aming pamilya. Mekaniko sa talyer ang tatay ko samantalang labandera naman si nanay. Tapos 4 kaming magkakapatid at ako ang panganay. Madalas ay kulang talaga ang kita ng mga magulang namin. Pangkain at panggastos namin sa araw-araw ay kinakapos. Kaya naman pinangako ko sa aking sarili na magsusumikap ako upang hindi na namin muling maranasan ang magutom. Kaya naman binuhos ko talaga ang panahon ko sa pagtatrabaho. Sa katunayan ay hindi pa ako nakontento sa pag-oopisina. Dahil tuwing day off ko ay rumaraket pa ako sa food business ng kaibigan ko bilang kosinero. Dahil sa pagiging abala ko ay nakalimutan ko na ang aking buhay pag-ibig. Bagay na madalas kumustahin sa akin ng nanay ko. Nak, pwede ba kitang matanong? Sige po ma, ano po yun? Ilang taon ka na nga ba ulit? 34 na po ako ngayon taon. Bakit po? Lagpas na pala sa kalendaryo yung edad mo. Pero ni isang babae, wala ka pang nababanggit o pinakikilala sa akin na nililigawan mo. Nak, may bala ka pa bang mag-asawa? Siyempre ma, meron po. Kailan mo naman bala? Kasi nagkakaedad ka na. Nung panahon namin, ganyang edad, may 5 ng anak. Ay, iba naman po yung panahon nyo sa panahon natin ngayon. Saka sa totoo lang, wala po akong oras makipag-date dahil busy ako sa pagtatrabaho. Oo nga Kahit day off mo doon ka naman sa kaibigan mong si Tio pumapasok. Wala ka ng pahipahinga. Masaya naman po ako na marami akong ginagawa Saka nakakapagpahinga naman po ako Pero wag mo pa rin kalimutan mag-love light. Kasi baka magulat ka na lang, tumanda ka ng binata. Naman, wala naman po sigurong problema kung tumanda akong binata, di ba? Wala nga, pero masarap pa rin yung meron kang sariling pamilya at saka mga anak.
Oo, mahirap ang buhay pero naniniwala naman ako na gagawin mo ang lahat para itaguyod yung pamilyang bubuuin mo eh. Malaki ang tiwala ko na magiging mabuti at responsable kang padre de pamilya. Sige po, Ma. Kapag meron na po akong natitipuhang babae, kayo po ang unang makakaalam. Abay, dapat lang kasi nanay mo ako. Ako ang dapat una mong pagsabihan dahil kung hindi magtatampo ako. Thank you talaga sa tulong mo sa business ko, tol ah. Laking luwag lalo kapag may tauhan ako na hindi pumapasok eh. Kung pwede lang talaga na dito ka na lang sa akin magtrabaho kaso hindi ko kayang pantayan ang daily rate mo eh. Oo, kasi kapag dito na ako papasok, ay malulugi ka sa akin. Ewan ko sa'yo. May iba tayo. Wala ka pa rin bang nililigawan, bebot? Nako, tol. Nagugustuhan nga, wala eh. Liligawan pa kaya? Baka sakali lang naman ako na meron na... Nako, nagbabaka sakali o nakikichismis? Ganun na rin yun. Siyempre, sa ating anim na magtotropa ikaw na lang yung wala pang bebe. Ayaw naman namin tumanda kang binata kaya dapat kumilos ka na para di mangyari yun. Alam mo, tol, para kang nanay ko. Nung nakaraan lang, kinumusta niya buhay pag-ibig ko. Wala naman daw kaso maging matandang binata pero mas masarap pa rin ang may asawa at mga anak. Totoo yan. Tingnan mo ko ha. Meron akong mga anak. Wala nga lang asawa kasi hindi naging okay pagsasama namin. Pero ayos lang dahil nasa akin naman yung mga bata eh. Ayun, magulo na masaya. Iba pa rin kapag may kasama kang bata. Kahit nakakapagod silang alagaan pero nakakatuwa pa rin. Sino ba kasing may sabi sa'yo na gusto kong tumandang binata? Siyempre naman, gusto ko pa rin magkaroon ng pamilya. Kaya lang, ang problema ko wala na akong panahon na kumilala ng babae. Masyado ka kasing busy sa trabaho. Kulang na lang, pakasalan mo mga trabaho mo eh. Huwag ganun. Sobra ka naman, tol. Joke lang. Alam ko naman na masipag ka at responsableng anak. Bigay todo kung tumulong. Pero sabi nga ng nanay mo, pumag-ibig ka rin. Yan din naman gusto namin para sa'yo ng mga tropa natin eh. Kaya nga, meron sana akong papakilala sa'yo. Ha? Sino naman? Marisa ang pangalan niya. Kaibigan ng kapatid ko. Mabait yun. Maganda. Mahinhin kumilos at magsalita. Single and ready to mingle. Nasabi ko na rin sa kanya na irereto kita sa kanya. Kaya alam niya na single ka rin. Malay mo, kayo na pala ang para sa isa't isa, di ba? Subukan mo lang makipag-date at kilalanin pa ng husto si Marisa. Papa Dudut, nagkita kami ni Marisa sa isang cafe sa Quezon City. At masasabi ko na kabadong-kabado ako. Yun pa lang kasi ang unang beses na may makaka-date ako kaya naman ayokong magkamali. Pero buti na lamang at mabait si Marisa at malumanay magsalita. Kaya naman napanatag agad ang aking kalooban. Mabilis kaming nagkapalagayan ng loob. At doon na niya nakwento na meron siyang anak sa ex-boyfriend niya na nasa probinsya nila sa Iloilo. Sa totoo lang, nagulat ako noong nalaman kong single mother siya pero hindi naman nagbago ang tingin ko sa kanya. Mas sumanga pa nga ako sa kanya at tumaas ang aking respeto sa mga sakripisyo niya para sa kanyang anak. Nagpatuloy ang aming pagkakaibigan na hindi nagtagal ay nauwi na nga sa pag-iibigan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, niligawan ko si Marisa ng 2 buwan bago niya ako sinagot. Noong mga panahong yon ay nakilala at nakausap ko na rin ang anak niya sa video call. Sa katunayan ay nagplano na nga kami ng bakasyon sa Iloilo para personal ko na itong makilala. Pasukan din kasi ng mga panahong yon kaya hindi niya basta-basta mapapaluwa sa Maynila ang bata.
Pero habang hindi pa nangyayari yon ay sinabi ko kay Marisa na ipakilala ko muna siya sa aking nanay. Hindi ko pa siya naisasama noon sa bahay dahil pareho pa kaming busy sa aming mga trabaho. Pero palagi ko siyang nakukwento sa nanay ko kaya naman sabik na sabik din ito na makilala siya. Hanggang sa dumating na nga ang araw na yon. Ang sarap po talaga nitong niluto niyong kare-kare, Nay. Nako, salamat anak. Uy, pero magdahan-dahan ka nga sa pagkain ha. Baka mabulunan ka, tsaka baka kung ano na lang ang isipin ni Marisa, oh. Nako, Nay. Alam po ni Marisa na masarap kayong magluto kaya ganadong-ganado ako pag kumakain. Lagi ko rin kasing nakikwento sa kanya yun, Nay. Di ba, babe? Tama po si Norman. Walang araw na hindi niya binida yung bawat luto niyo na pabaon niyo sa kanya. Nako, ganun ba? Salamat naman. Pero bakit parang hindi ka halos kumukuha ng ulam? Ayaw mo ba ng kare-kare? Yung totoo, allergic po kasi ako sa mani eh. Aha? Ganun ba? Nako, paano yan? May nakain ka na? Hindi naman po malala yung allergy ko, tsaka kaunti lang naman yung nakain ko, kaya ayos lang po ko. Marisa, nako, sorry ha, hindi ko alam na may allergy ka sa mani. Specialty kasi ni Nana yung kare-kare, kaya yan yung nirequest ko na lutuin niya. Special din kasi yung okasyon dahil nga ipapakilala kita sa kanya. Ayos nga lang ako. Kaunti lang nakain ko, di ba? Tsaka saka kung wala akong allergy siguradong hindi ko pa rin kakainin yung luto ng nanay mo. Kasi hindi naman masarap. Paano niya naging specialty yan? Ang tabang naman. At ang lansa ng karning ginamit. Makunat din. Pati yung gulay mapait. Nakakadiri. Ha? Anong sinabi mo? Narinig mo yung sinabi ko, Norman? Kailangan ko pa bang ulit-ulitin? Pasensya ka na ha kung hindi ka nasarapan sa luto ko. Wala na po ba kayong ibang niluto? Ha? Kasi hindi ko makakain yung kare-kare na yan. Baka hindi lang malalang allergy abutin ko dyan eh. Baka sumakit din tiyan ko. Sige. Teka, ipagluluto kita ng ibang ulam. Nay, Nakita ko sa ref natin. Ha? Nay, wag na, Nay. Order na lang tayo. Wag ka nang umorder. Gastos lang yan. Tsaka meron pa naman tayong mga sangkap dyan sa ref. Ako nang bahala, ha? Kumain na lang kayo dyan, ha? Sandali lang, magluluto lang ako. Nay! Marisa, mag-usap nga tayo dun sa labas. Bakit sa labas pa? Pwede naman dito na lang sa mesa. Mamaya malamok pa dun kagatin pa ako. Please, Marisa, kahit sandali lang. Ay, nako! Kakainis ka talaga. Nandito na tayo sa labas. Ano bang pag-uusapan natin, ha? Dalian mo ha, kasi ayokong papakin ng lamok dito. Hindi naman malamok, masyado ka lang maarte. Anong sabi mo? Tama ba yung narinig ko? Tinawag mo akong maarte? Sorry pero sumusobra ka na kasi. At bakit ako sumusobra, Aber? Wala naman akong ginagawa sa'yo Sa akin wala, pero sa nanay ko meron. Pinahiya mo lang naman yung luto niya, pinaghirapan niya yun. Saka saan galing yung pinagsasasabi mo kanina na hindi masarap sarap na sarap nga ako sa pagkain kanina. Aba, anong malay ko kung na-immune na yung panlasa mo sa luto ng nanay mo? Lagi mong kinakain malamang nasanay na yung dila mo. Pambihira ka, ano ba kasi problema mo? Wala akong problema. Pero nag-expect lang talaga ako na mala 5-star restaurant yung luto ng nanay mo. Pero turns out, hindi naman pala. Hindi ko na nga malunok kaya tinigilan ko ni. Kahit titigan masakit sa mata. Okay, look. Hindi naman sa nilalait ko yung luto ng nanay mo, ha? Mali ko lang din siguro Masyado akong nag-expect. Sinadya ko pa namang hindi kumain bago pumunta dito sa inyo. Kasi nga plano ko na dito kumain ng marami. Kaya lang ganun pa ang nangyari. Mali pa rin na pinahiya mo ang nanay ko. Sana sinarili mo na lang yung opinion mo. Wow! Kasalanan na palang pagiging prangka, ha? Kung hindi ko sasabihin ng totoo ako naman ang kawawa, di ba?
Gusto mo, magsinungaling ako sa'yo? Sabihin kong nasasarapan ako sa luto ng nanay mo kahit hindi? Hirap sa'yo, masyado kang balat sibuyas eh. Kung hindi mo kayang tanggapin yung pagiging prangka ko, buti pa maghiwalay na tayo. Papa Dudut, ayoko namang maghiwalay kami ni Marisa kaya naman pilit ko siyang inunawa ng mga panahong yon. Inihingi ko na lamang siya ng pasensya sa nanay ko na nagsabi naman na ayos lang. Pero ramdam ko na labis niyang kinalungkot ang una nilang pagkikita ng girlfriend ko dahil sa pagiging prangka nito na wala naman sa lugar. Hindi nagtagal, Papa Dudut, ay nagkaayos naman kami ni Marisa kaya lang ay habang umuusad ang aming relasyon ay unti-unti kong nadidiskubre ang natatagong ugali ng girlfriend ko. Taliwas po sa pagiging mahinhin at malumanay niyang magsalita. Noong una ay ang natatago niyang kaartihan na wala sa lugar at pagiging matabil ang dila. Bukod doon ay magastos din po si Marisa, Papa Dudut. Alam mo, gustong-gusto ko talaga sa cafe na to. Aesthetic eh. Sigurado akong pupusuan na naman ng mga friend ko online yung My Day ko. Aesthetic nga pero di naman masarap yung kape saka ang mahal ng menu nila. Sabi ko naman sa'yo, subukan natin sa iba eh. Meron akong alam na kabubukas lang pero maraming magagandang review. Ayoko sa iba. Gusto ko rito. Hindi bagay yung beauty ko sa mga pipitsuging kainan, no? Maawa ka naman sa akin. Maaate mo ba na i-date ako sa isang mabaho at mumurahing lugar? Marisa, para sa kaalaman mo, hindi mabaho yung lugar na gusto ko sanang puntahan natin sa date natin ngayon. O, edi sige. Hindi na kung hindi. Pero mumurahin pa rin. Ayoko doon. Gusto ko rito. Ay, bahala ka na nga. Bahala talaga ako. Ay, babe, malapit na pala yung birthday ko. Ano palang plano mong regalo sa akin? Ano? Don't tell me, nakalimutan mo na ah. Sige ka, magtatampo ako. Hindi ko nakalimutan pero sikreto muna kung anong ireregalo ko sa'yo. Siyempre, wala nang element of surprise yun kapag sinabi ko, di ba? Hindi ako mahilig sa sorpresa eh. Mas gusto ko, alam ko na kung anong ireregalo mo sa akin. Para naman masabi ko agad sa'yo kung magugustuhan ko yun. Anong ibig mong sabihin? Para lang hindi masayang yung pera mo. Dapat magugustuhan ko talaga. At saka para sigurado na magugustuhan ko, ako na lang ang pipili o magsasabi kung anong ireregalo mo sa akin, di ba? Hayaan mo na yung surprise na yan. Madali naman yung pikiin sa social media. Ang totoo, wala pa talaga akong naiisip na regalo eh. Pero hindi naman ibig sabihin nun wala akong ibibigay ah. Masyado lang kasi akong maraming iniisip nitong nakaraan kaya... Okay lang naman. Kaya nga tinanong ko para matulungan kita eh. Alam mo kasi, marami akong gustong bilhin. Pwedeng ikaw na bumili ng iba doon para mabawasan yung nasa listahan ko. Yun na lang ang iregalo mo sa akin sa birthday ko. Nandito na po ako, Ma. Oh, ano nangyari sa'yo? Bakit malungkot ka, anak? Wala po ito. Pagod lang po ako sa trabaho. Gusto mo ba ng tubig? Huwag na po, Ma. Hindi naman po ako nauuhaw. Upo na lang po muna ako kasi kanina pa nangangalay itong balakang ko eh. Nakasabit kasi ako sa jeep pauwi para lang makauwi rito. Grabe, wala ako halos masakyan tapos ang lakas pa ng ulan. Eh nako, bakit hindi ka na lang nag-taxi o di kaya nagrenta ng kotse para makauwi rito? Wala na po kasi akong cash eh tapos hindi ko naman magamit yung card ko dahil nasagad ko na. Wala pa akong pambayad kasi sa susunod na linggo pa yung sweldo namin.
Oo nga pala, Ama. Pasensya na po pala kasi baka hindi ako makapagbigay para sa grocery natin sa sahod ko eh. Unahin ko lang pong bayaran yung credit card ko kasi baka magka-penalty po ako. Mahirap na. Ay, wala namang kaso yon kasi nandyan pa naman yung mga pinamili mo. Pero matanong ko lang ha, hindi naman sa nangingialam ako pero ngayon ko lang yata narinig na nasagad mong paggamit ng credit card mo. Tapos, naubusan ka pa ng cash eh. Hindi ka naman ganyan, nak. May binili ka ba o nanakawan ka? Hindi po ako nanakawan, Ma, pero tama po kayo na may binili ako. Binilahan ko po ng bagong cellphone si Marisa kasi birthday niya po ngayon. Yun po kasi ang request niya eh. Tapos kumain kami sa labas kaya ayun. Naubos naman yung cash na dala ko. Barya na lang ang natira kaya hindi na nga ako nakapag-taxi pa uwi. Ganun ba? Ay, buti na lang ligtas ka pa rin na nakarating dito sa atin, nak. Di bale, sa susunod, siguraduhin mo na lang na may ititira ka pang pamasahe. O di kaya, kapag wala ka na talagang pera dyan, edi tawagan mo ko. Sasabihan ko yung mga kapatid mo na pahiramin ka ng pera. Yung isesend nila gamit yung e-wallet para meron kang magamit. Opo, Ma. Salamat po ha. Wala yun, anak. Oh, sige na. Kumain ka na doon para naman makapagpahinga ka na pagkatapos. Papa Dudut, hiyang-hiya ako sa nanay ko ng mga panahong yon. At bagaman sinabi niya na wala namang kaso kahit magkano lamang ang ilaan ko para sa bahay namin ay hindi pa rin mawala sa akin yung pakiramdam na nagkulang ako. Sa kabilang banda ay ayoko namang makaramdam ng pagsisisi na mas inuna kong bilhin ang birthday gift ni Marisa up to the point na nagipit na ako. Kaya nga ginawa ko talaga ang makakaya ko upang i-budget ng maayos ang aking sweldo kaso sadyang nahihirapan ako dahil sa pagiging maluho ng aking girlfriend. Hindi ko na lang namalaya na naubos na pala ang ipon ko sa mga bagay na pinabibili niya na hindi lang para sa kanya kundi maging sa anak niya. Hindi ako maramot na tao. Pero nung time na yon ay nasa id na talaga ako, Papa Dudut. Hindi lang sa pinansyal, kundi maging emosyonal at mental. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa kabila ng lahat ay mas nanaig pa rin sa akin ang pangunawa at pagmamahal kay Marisa, Papa Dudut. Kaya naman kahit halos maubos na ako ng mga panahong yon ay nagtitiis ako. Maasikaso naman din kasi si Marisa at bumabawi siya sa akin kapag pakiramdam niya ay nagkukulang na siya. Malambing naman siya pero mas madalas nga lang kapag may kailangan siya nangyayari yon. Hindi nga nagtagal ay ibinalita sa akin ni Marisa na buntis siya, Papa Dudut. Pero naging maselan yon. Kaya naman nag-decide kami na tumira muna sa bahay namin para maalagaan siya ng nanay ko. Complete bed rest ng 3 linggo ang rekomendasyon ng OB niya dahil hindi makapit si baby at ayaw naman namin na may mangyaring masama sa anak namin. Kaya nga malaki ang pasasalamat ko sa nanay ko na nagboluntaryo siyang alagaan si Marisa. Akala ko ay maayos ang turingan nila sa isa't isa pero nagkamali pala ako, Papa Dudut. Isang beses ay narinig ko sila na nagtatalo sakto galing akong banyo dahil katatapos ko lamang maligo. Marisa, tulog ka na ba? Hindi po, Nay. Pwede ba akong pumasok? Kukunin ko lang yung mangkok na pinaglagyan ko ng lugaw. Sige po. Hala, nak!
Bakit yata parang hindi mo naman kinain tong lugaw? Eh wala naman kasing lasa tsaka nakakasuka. Ha? Ay, paanong nakakasuka maayos naman at malinis yung pagkakaluto ko dyan. Tsaka may lasa yan, tinikman ko yan kanina Eh sa wala nga akong nalalasahan eh. Alangan namang ipilit kong sabihin na meron kahit wala, di ba? Lumabas naman akong sinungaling nun. Ganun ba? Pasensya na ha. Baka nagkamali lang talaga ako. Hoy, Marisa. Bakit mo sinisigawan ng nanay ko? Hindi ko sinisigawan ng nanay mo. Nag-uusap lang kami. Anong hindi Ang taas ng boses mo, saka dinig na dinig ko dun pa lang sa banyo. Kaya nga tinapos ko na yung paliligo ko para labasin na kayo. Hindi ko nga sabi sinisigawan yung nanay mo. Masyado ka namang OA eh. Pinagsasabihan ko lang siya na hindi masarap yung lugaw na niluto niya para sa akin. Tsaka, bakit ba siya panipakain sa akin ng lugaw? Wala naman akong sakit. Nagkataon lang naman talaga na kailangan kong humilata sa higaan na to ng 3 linggo, pero hindi naman ibig sabihin no na hindi ko kayang ngumuya ng matinong pagkain. Ayoko niyan. Hindi ako nabubusog dyan tapos ang tabang pa. Marisa, pwede mo namang sabihin ng maayos sa nanay ko eh. Hindi yung ganyan na pinagsasalitaan mo pa siya ng hindi maganda. Teka nga, abogado ka ba ng nanay mo? Anong sinabi mo? Lagi mo na lang kasi siyang pinagtatanggol imbis na ako ang kampihan mo. Baka nakakalimutan mong partner mo ko at magiging nanay na ng anak mo. Siyempre hindi ko nakakalimutan yun, pero nanay ko pa rin yung binabastos mo. Anong binabastos pinagsasasabi mo dyan? Alam mo sumusobra ka na ha? Ma, magsalita naman kayo! Sabihin yung hindi ko kayo binabastos! Ay, hindi naman ako binabastos ni Marisa, anak. Anong hindi? Dinig na dinig ko nga mga pinagsasasabi sa inyo ng babaeng yan. Hindi na niya kayo nirespeto. Hoy Marisa, nanay ko pa rin yung kausap mo ha. At wala kang karapatan na bastusin siya. Wala ka ba nanay? Ano bang klaseng tanong yan? Sinong nag-aalaga sa anak ko kung wala akong nanay, di ba? Meron naman pala pero ganyan mo ba kausapin at pakitunguhan ng nanay mo? Hindi! Nanay ko yun eh! Kung ganon, matuto ka ring igalang ang nanay ko kasi parang ako na rin yung hindi mo nirespeto sa tuwing binabastos mo siya. Ang bait-bait ng nanay ko pero hindi ibig sabihin pwede mo na siyang abusuhin. Ni minsan hindi kanya pinatulan. Siya pa nga madalas humingi ng pasensya matapos mo siyang tarayan, di ba? Sana dun man lang maisip mo na nakakabastos ka na. At kung kaya mong irespeto ang nanay mo, sana gawin mo rin yun sa nanay ko. Norman, hindi naman siguro sinasadya ni Marisa, kaya hayaan mo na lang. Ayos lang naman ako Oh, tingnan mo! Ayos lang naman pala sa nanay mo eh! Pero kung makareact ka dyan, akala mo nakagawa ako ng krimen? Pasensya na, Pasensyahin mo mukha mo! Sabi ng OB natin hindi raw ako dapat ma-stress, pero sa'yo ako nai-stress! Isama mo pa yung nanay mong ewan! Sana talaga doon na lang ako sa nanay ko sa Iloilo umuwi! At siya na lang yung dapat na nag-alaga sa akin! Hindi kayo! Papadudot dismayado ako at nasaktan sa kung papaanong pakitunguhan ni Marisa ang nanay ko. Akala ko kasi nagbago na siya pero maling-mali ako dahil hindi naman pala papadudot. Sa palagay ko nga ay mas lumala pa ang pag-uugali niya dala na rin ang kanyang pagbubuntis. Isyo na rin kay Marisa na nagbibigay ako ng ambag sa bahay namin lalo na at magkaka-baby na kami. Dapat daw ay sila na lamang ang sinusuportahan ko at hindi na ang pamilya namin. Hindi ko naman pinapabayaan si Marisa at ang magiging anak namin pero hindi ko basta-basta mapuputol ang suporta ko sa nanay ko. Kaya nga sa abot ng aking makakaya ay binabalanse ko yon. Kaso'y hindi yon maintindihan ng kinakasama ko. Pinaramdam niya sa akin at sa nanay ko kung gaano niya kaayaw yung setup namin. Paulit-ulit niya akong sinasabihan na maghanap ng marirentahan dahil kaya naman niyang asikasuhin ang kanyang sarili. Lumipas nga ang 2 buwan at naging okay naman ang baby namin kaya hindi na kailangan ni Marisa na mag-bed rest. Dahil doon ay nagpaalam siya sa akin na lalabas siya para makipagkita sa dati niyang mga katrabaho, bagay na pinayagan ko naman. Kaya lang ay meron akong nalaman na labis kong kinabigla.
Ano ba naman tong lalaking to? Nasend pa talaga ng picture niya na nakatopless. Oh, kita ko tuloy yung kanyang mga pandesal. Ha, Marisa, anong sabi mo? Ano ka ng kalabaw? Hindi ako anak ng kalabaw, anak ako ng nanay ko. Sinagulat ako kaya nasabi ko yun. Pero ewan ko sa'yo. Sineryoso mo naman. Paano hindi ko seseryosohin kung ano-anong naririnig ko sa'yo? Ano bang narinig mo? Nasabi mo may nag-send sa'yo ng picture na nakatopless. Sino ba yan, ha? Saka bakit mo biglang tinatago yung cellphone mo, ha? Wala. Wala ka na doon. Anong wala ako doon? May tinatago ka, no? Tangero ka, ha? Wala akong tinatago sa'yo. Kung wala, edi patingin ako ng cellphone mo. Akin na. Akala mo hindi ko napapansinan nitong mga nakaraang araw palagi kang nakatutok dyan sa cellphone mo, ha? Narinig pa kita na may kausap ka nung isang gabi. Kaya akin na, patingin ako niyan. Gusto kong malaman kung sino ba yung kausap mo niyan. Ayoko nga. Ah, ganun. Pues aagawin ko na lang sa'yo kung ayaw mong ibigay. O ano? Kahit ayaw mo nakuha ko naman na. Norman, please sa akin yung cellphone ko. Parang awa mo na, ibigay mo na sa akin yan. Ha? Ba't mo gagawin yun? Kasi may tinatago ka na ayaw mong malaman ko? Hindi. O ayan o. Sakto, ang daming mensahe ng kausap mo. Tingnan ko nga kung sino tong hayop na to. Norman, wag! Ano to? Bakit kayo magkausap ni Theo, ha? At bakit siya nagpapadala ng mga hubad na litrato sa'yo? Nasaan na yung hayop na yun? Walang iya ka, Theo. Norman, wag mo nang sugurin si Tio. Ikaw! Hayop ka, Theo! Akala ko kaibigan kita pero tinalo mo ako! Dapat sa mukha mo sinusuntok para makita mong hinahanap mo! Norman, bakit mo ako sinuntok? Nagtanong ka pa talagang ahas kaya kulang pa nga yan dahil sa ginawa niyong panloloko sa akin! Sira ulo ka, Norman! Kala mo siguro hindi masakit yung ginawa mo, no? Halika! Dadagdagan ko pa para lalo ka Sige, masaktan! tara! Magsuntukan tayo! Kala mo yata, tagasang kita eh! Tama na! Tumigil na kayo! Ikaw babae ka, huwag mo akong awatin! Tuturuan ko pa ng leksyon yung lalaki yan! Ano bang ginawa ko sa'yo, ha? Sige nga! Nagtatanong ka pa rin! Eh bakit sa akin ka lang nagagalit? Eh si Marisa naman ang una lumapit sa akin, ah! Paano hindi ako magagalit? Nakita ko yung mga hubad na litratong sinend mo sa girlfriend ko! Baka nakakalimutan mo. May kinakasama na si Marisa at ako yun! Hindi ko naman nakalimutan yon. Pero yung kinakasama mo, ang humingi ng mga picture ko na yon. Ano? Hindi totoo yan! Anong hindi totoo? Sabi mo gusto mong makita ang katawan ko kaya nag-send ako ng picture. Kaya lang nagpahuli ka naman kay Norman kaya yari tuloy tayong dalawa. Tio! Sumusobra ka na, Norman. Akala mo hindi kita papatulan, ha? Sige! Magsuntukan tayo para lalo ko mapadugo yung bastos mo ka! Ano ba kayo? Sinabing tama na eh! Makinig naman kayo sa akin! Huwag akong magsabihan at awatin mo kundi ang Norman na yan. Siya naman na ng nanunto ka at mag-amok dito sa pamamahay ko. Meron akong dahilan kung bakit ko ginawa yun! Tinalo mo ako, tol! Akala ko pa naman magkaibigan tayo! Tigil na kayo sa amin! Ang sakit! Marisa! Marisa! Marisa, nagdudugo ka! Ang baby ko! Ang baby ko! Tulungan niyo ako! Ang baby ko! Dalhin niyo ako sa ospital! Papa Dudut, dinala namin si Marisa sa ospital dahil nagdudugo siya ng mga panahong yon. Takot na takot ako ng mga panahong yon para sa kaligtasan ng baby namin. Kaya nga pansamantala kong nakalimutan ang galit ko kay Theo dahil natuon ang buong atensyon ko para kay Marisa. Pagdating namin sa ospital ay agad na inasikaso ng mga doktor ang kinakasama ko. Pinaghintay kami ni Theo sa labas ng emergency room at doon ko na tinawagan ang nanay ko. Gulat na gulat siya sa mga nangyari at humahangos na nagpunta sa ospital na kinakaroon na namin. Pero huli na ang lahat dahil
binalita sa amin ng doktor na nakunan si Marisa. Ibig sabihin, patay na ang baby namin. Sobrang sakit ang pangyayaring yon at hindi ko mapigilang sisihin ang aking sarili dahil pakiramdam ko ay kasalanan ko kung bakit nawala ang aming anak. Pero mas masakit na pagkagising ni Marisa ay inamin niya sa akin na hindi ako ang ama ng sanggol na dinadala niya. Matagal na pala silang may relasyon ni Theo at may ginagawang milagro habang nakatalikod ako at hindi pa sila nakontento dahil pinaako pa nila sa akin ang bata na hindi naman nanggaling sa akin. Kaya nga noong araw ding yon ay nakipaghiwalay na ako kay Marisa at tinapos ko na ng tuluyan ng pagkakaibigan namin ni Theo. Sa kasalukuyan ay nagmo-move on ako, Papa Dudut. Tinuring ko na lamang na blessing in disguise ang redirection na nangyari at mas nag-focus na lamang ako sa aking pamilya na siyang tunay na nagmamahal sa akin. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko. Maraming salamat. Sakaling mapili po ninyong i-ere sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Norman. Ako? Gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay na hindi tayo komportableng nakikita o nararanasan. Hindi natin pwedeng pilitin ang mga sarili nating tanggapin yon kung hindi naman kailangan. Ikaw, kabarangay, saan ka ba hindi komportable? At kaya mo ba itong tanggihan kapag ito ay napunta na sa iyong harapan? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Kathy, 35 years old at meron akong nakarelasyon. Naitago na lang natin siya sa pangalang Bert. Mas matanda siya sa akin ng 20 years. Pero kahit ganon kalayo ang agwat namin sa isa't isa ay hindi naman kami nagkakaroon ng malaking problema. Marami kaming pagkakaparehas kasi mas marami akong alam sa henerasyon niya. Kaya hindi kami nauubusan ng pag-uusapan. Nakilala ko siya sa tulong ng isang katrabaho. Nereto ako noong time na ready na ulit akong magmahal. 3 taon na kasi akong single noong nakilala ko si Bert. Pakiramdam ko noon ay ready na ulit akong magmahal nang makilala ko na siya. Mature kasi siya at iba roon sa mga naging karelasyon ko. Tumagal din ang 1 taon ng ligawan bago ko siya sinagot, Papa Dudut. Hindi nga siya nainip, di kagaya ng iba na paabutin mo lang ng kalahating taon ng panliligaw ay sumusuko na. Hindi ko pinagsisihan na sinagot ko si Bert, Papa Dudut. Paano ba naman kasi lahat ng kailangan at gusto ko ay kaya niyang ibigay? Edad lang naman ang maipipintas ng iba sa kanya. Pero pagdating sa ibang bagay tungkol sa kanya, wala silang ibang masabi. Boto ang mga mahal ko sa buhay sa kanya, Papa Dudut. Gusto na nga nilang magpakasal na kami kaagad. Napag-usapan namin yon pero hindi naman ako nagmamadali. Parang okay pa rin sa akin na mag-boyfriend at mag-girlfriend lamang kami. Hindi naman ako pressured kahit lagpas 30 na. Enjoy pa kasi ako sa situation namin ni Bert, Papa Dudut. Saan tayo sa day off ko? Ikaw ba?
Gusto mo mag-out of town? Huwag muna, naghihingalo pa ang wallet ko eh. Ako naman ang gagastos. Ay naku, ayoko masanay sa ganyan ha. Baka mamaya isipin ng ibang tao eh, pineperahan lang kita. Alam ko namang hindi mo ako pineperahan. Gusto ko lang din na nakakapag-provide ako sa'yo. Nakakakilig naman yan. Alam mo, yan pa naman yung hanap ng mga babae. Good provider. Sana all na lang talagang sasabihin ng ibang tao sa atin. So, pahig ka na sa out of town. Siguro wag nga muna. Nakakatamad din kasing bumiyahe. Ano palang gusto mong gawin natin? Siguro ayos na sa akin yung lambingan habang nanonood ng TV sa kondo ko. Baka sitahin mo na naman ako kapag nakatulugan kong panonood ng TV. Naku, sanay na ako sa'yo, no? Bawasan mo kasi yung rice at saka salt intake mo para hindi ka kagad antukin. Wala na sa kinakain ko yan. Nasa edad ko na talaga. Pagkakapihin na lang kita ng 1 litro para siguradong walang tulugan. Kawawa naman ang puso ko niyan. Alam mo naman na mahina na ang puso ko dahil sa edad ko. Alam mo, lagi mo nalang nirarason ang edad mo, ha? Sinasabi ko lang ang totoo. Kailangan ko ring mag-ingat. Kailangan mo talagang mag-ingat dahil dapat mahaba pa ang panahon na magkasama tayo. Ayoko mabiyuda ng maaga, ha? Kaya nga, healthy living na ako para sa'yo eh. Ikaw kaya ang inspirasyon ko kaya gusto ko magpabata ulit. Hindi mo na kailangan magpabata. Mahal ko na ang matandang version mo. Aray, sinampal na naman ako ng realidad. Alam mo, kahit may senior citizen ID ka na, tanggap at mahal pa rin kita. Basta kahit sino ka pa. Kahit sino ako? Kahit ano pa ang nakaraan ko? Past is past, sabi nga nila, di ba? Speaking of past, Uy, kinakabahan naman ako dyan. Huwag mo sabihing may asawa ka pa pala, ha? yan naman ang wala. Alam mo namang matagal na kaming anal ng dati kong asawa, hindi ba? O so ano nga yung past na sinasabi mo? Tungkol sa anak ko. Ha? May anak ka na? Oo, Joy Joy ang pangalan niya. Nag-iisa lang. Anak ko sa una. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Baka kasi basta din mo kapag nalaman mong may anak na ako eh. Ang babaw naman ang tingin mo sa akin. Tanggap ko naman kung una pa lang sinabi mo nang may anak ka na. Wala na rin naman ako magagawa kasi nabuo na yung batang yun bago pa ako dumating sa buhay mo. Hindi na siya bata. Ilang taon na? 30 years old na siya. Wow! Mas matanda lang ako ng 5 taon? Oo, pero minsan isip bata yun kaya para na rin siya mas bata sa'yo ng 20 years. Ano ba to? Halos magka-batch na kami ng anak mo Hindi naman mahalaga ang edad, hindi ba? Baka kasi dahil hindi nagkakalayo ang edad namin, alam mo na, ayawan niya ako. Open-minded si Joy Joy. Hindi problema sa kanya ang edad mo. Nakwento na kita sa kanya noon pa man. Hindi mo siya kumontra. Sa katunayan, gusto ko nga niyang makilala. Kinabigla ko talaga yung pag-amin sa akin ni Bert na may anak na siya na halos kaedad ko na. Napansin niyang hindi ako komportable noon kaya inassure niya na magiging okay ang una naming pagkikita ng anak niyang si Joy Joy. Nagpakwento na ako sa kanya tungkol sa ugali ni Joy Joy Papadudut. Sinabi niyang liberated ang anak niya, bukas ang isipan nito sa maraming bagay. Kung ano raw ang magpapasaya kay Bert, ay sosuportahan daw yon ni Joy Joy. Papa's girl daw kasi si Joy Joy. Palibasa noong baby pa lamang ito ay si Bert na lagi ang kasama niya. Nag-ibang bansa kasi ang nanay ni Joy Joy after nitong mga anak. Kaya na-develop yung bonding nilang mag-ama. Kahit nung time na nagkahiwalay na si Bert at ang asawa niya ay hindi nagbago ang koneksyon ng mag-ama Papadudut. Kahit tuwing weekends na lamang daw silang magkita pero madalas pa rin silang nagkukumustahan, salamat na lamang sa social media. Marami pa akong nalaman tungkol kay Joy Joy. Dahil doon ay napanatag na rin ako kahit papaano. Baka naman makakasundo ko si Joy Joy, lalo't hindi naman nalalayo ang edad namin sa isa't isa. Marami rin kaming pwedeng pag-usapan. Naisip ko nga rin baka pwede na rin kaming maging magkaibigan. Weird yon kung iisipin, pero para sa akin ay maganda nga yun para mas lalo akong mapalapit kay Bert. Alam kong mahal na mahal ni Bert si Joy Joy. Base pa lang kung paano kumislap ang mga mata ng nobyo ko kapag pinag-uusapan namin ang anak niya. Alam kong wala na siyang ibang hihilingin pa kapag nagkasundo kami ni Joy Joy.
Kaya naman pinaghandaan ko na ang unang pagkikita namin ni Joy Joy. Kabado man pero kinaya ko yon para sa relasyon namin ni Bert, Papa Dudut. Joy Joy, ito pala ang tita Kati mo. Pwede bang Kathy na lang ang itawag ko sa'yo? Kasi naman 5 years lang ang agwat natin sa isa't isa eh. Ay, mas gusto ko nga yan. Aba, una pala nagkasundo na kayong dalawa. Mukha naman kasing madaling pakisamahan tong si Kathy eh. Saka mukhang marami kaming mapagkakasunduan. Ramdam ko rin eh. Parang may lukso ng dugo ako sa'yo. Ay, nanay lang? Char. Huwag mong sobra ng biro mo, Joy Joy. Baka mabigla naman to si Kathy. Ay hindi. Maganda nga una pa lang nilalapag na niya sa akin yung totoong ugali niya eh. Para wala nang gulatan. Alam mo ngayon pa lang, gusto na kitang maging stepmother. Pero mas mukha tayong stepsisters. Oo nga pala, Joy Joy. Dito matutulog sa bahay si Kathy, ha? Si Papa naman? Anak ba kita para magpaalam ka sa akin kung pwedeng matulog ang girlfriend mo sa bahay mo? Baka lang kasi dito ka rin matulog ngayon. Eh dito naman talaga ako matutulog ngayon. Nakaschedule na, di ba? Wala namang kaso sa akin kahit maglambingan kayo magdamag ni Kathy. Basta wag lang kayo masyadong maingay sa kwarto ha. Walang kalampagan ng kama. Hoy, huwag yung ganyang biro, ha? Hindi naman maiilang tong si Kathy. Ako ang naiilang eh. Eh di sorry. Sorry Kathy ha kung nabibigla ka sa bunganga ko. Sana masanay ka na. Ganito lang talaga ako makipag-usap kay Papa para lang kaming magkaedad. Naku, okay lang yun. Parehas lang tayo. Parang kaedad ko lang din ng tatay ko kapag kinakausap ko siya. Eh, nagkikiss din ba kayo ng tatay mo? Kiss? Oo, bumibeso ako sa kanya pag nagkikita kami. Ha? Beso lang? Para naman kayong magkaibigan lang? Eh, paano pala dapat? Pa, beso lang yung sa kanila oh. Bakit tayo kiss sa lips? Kiss sa lips? Oo. Yun ang nakasanayan namin mula nung baby pa siya. Love language namin yun. Ah, nung bata pa lang si Joy Joy. Mula pagkabata niya hanggang ngayon. Hanggang ngayon? Consistent kami ni Papa dyan. Joke to, no? Anong joke? Sampulan nga natin pa. Okay na. Hindi na kailangan patunayan yung joke nyo. Natatawa na ako. Bahala ka. Pa, alis muna ako. Tumatawag yung best friend ko. Gala lang kami sa mall. Balik ako mamayang dinner. Agahan mo ha. Sumabay ka sa amin ni Kathy mag-dinner. Sure. Bye, Kathy. Bye, Pa. Pakis nga ako. Lambot naman ang lips ng dalaga ko. O ingat ka ha. Update mo kami ni Kathy ha. Ang inakala kong biro ay totoo pala. Nakita ko kung paanong naglapat ang mga labi ni Bert at Joy Joy. Naghalikan talaga sila sa harapan ko at hindi ako nakapagsalita kaagad, Papa Dudut. Inoobserbahan ko kung nagbibiro pa rin sila pero mukhang hindi na. Seryosong kumaway na paalis si Joy Joy habang si Bert naman ay nagtungo muna sa kusina para i-check kung ano ang pwede niyang iluto para sa dinner naming tatlo. Naiwan naman ako sa sala na takang-taka kung bakit may gumagawa pa ng ganon. Masyado lang ba akong malisyosa at normal ba na sa edad ni Joy Joy na yon ay hinahalikan pa siya sa labi ng sarili niyang ama? Ako lang ba ang hindi komportable sa sitwasyon na nakikita ko? Kailangan ko bang sanayin ang sarili ko sa nakasanayan nilang mag-ama? Hindi namin napag-usapan ni Bert ang tungkol sa halik na yon. Parang ako pang nahiya sa nakita ko at hindi ko naman pinahalata sa kanya na nabigla ako sa naging halikan nilang mag-ama. Pagkabalik ni Joy Joy ay nakita ko naman silang naghalikang muli sa labi. Isang malaking pasanin sa akin na ipakita na okay lamang ako sa nakasanayan nilang gawin. Bakit sila ganon? Hindi naman ako conservative na babae pero alam ko kung ano yung limitasyon. Close din naman kami ng tatay ko pero hanggang beso lang ang pupwede. Kina Bert at Joy Joy kailangan talagang magdikit ang mga labi nila ng matagal. Naintindihan ko kung musmos pa lamang si Joy Joy pero dalaga na siya.
Halos kaedad ko na nga siya. Hindi ba dapat may boundaries na rin silang mag-ama pagdating sa bagay na yon, Papa Dudut? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, marami pa akong napapansin sa kanila mag-ama habang tumatagal na nakakasama ko sila. Sobrang komportable nila sa isa't isa na wala na silang pakialam kung komportable pa ba ang iba kapag nakikita sila. Meron nga noong magkasama kaming kumain sa isang restaurant, silang dalawang mag-ama ang magkatabi. Inakala ng lahat na sila ang magkarelasyon at kaibigan lamang ako ni Joy Joy. Paano ba naman kasi iba ang dikitan nila sa isa't isa? Iba rin ang yakapan na akala mo ay magkarelasyong sabik sa bawat isa. Panay din ang halikan nila sa labi kahit anumang oras nila piliin. Doon ako hindi nakatitig ng mabuti, Papa Dudut. Samantalang kami ni Bert bihira lamang kung maghalikan sa labi. Hindi rin kami gaanong naglalambingan at nagyayakapan. Pero silang mag-ama ay kayang-kaya po nila. Minsan gusto ko nang sabihin sa kanila na hindi ako komportable kaya lang nauuna lagi yung takot ko na baka ma-misunderstand nila ang pinanggagalingan ko. Hanggat maaari ay ayaw ko namang magkaroon kami ng hindi pagkakaunawaan ni Bert. Saka napapalapit na rin kasi kami ni Joy sa isa't isa. Ayaw ko ring masira ang nasimula naming samahan. Ang hirap pa namang ibalik ang magandang samahan kapag nagkalamat na. Kaya pinilit kong itikom ang labi ko para lamang masigurado na hindi ako ang magiging dahilan para lumayo ang loob nila sa akin. Pero isang araw ay meron na naman akong hindi nagustuhan sa ginawa nila. Kararating ko lamang noon ng bahay ni Bert at naabutan kong magkasama sina Joy Joy at Bert. Nakasuot ng nightie si Joy Joy na sobrang nipis. Wala rin itong suot na bra. Dahilan para mailang ako, Papa Dudut. Bert? Kathy, late ka na dumating ha. Sorry na traffic kasi ako eh. Kanina ka pa namin hinihintay, Kathy. May nirekomenda kasi akong movie kay Papa. Tara, panoorin na natin. Okay, sige. Joy Joy? Ano yun? Gusto mo bang humiram ng pajama or jacket? Meron ako dyan. Ha? Para saan? Naka-nighties ka kasi eh, tsaka wala ka pa yatang bra? Ganyan talaga manamit yan kapag dito sa bahay natutulog. Lagi kasi siyang naiinitan. Masanay ka ng ganitong suot ko, Kathy. Saka ayokong nagbabra kasi masakit sa likuran. Kailangan din naman kasing ipahinga yung dibdib niya sa bra. Hayaan mo na siya. Okay. Kala ko kasi wala siyang magamit na ibang damit. Hindi nga rin ako nakapanty eh. Seryoso ka ba dyan? Yan ang payo ko sa kanya. May nabasa kasi ako na dapat hindi palagi nagpapante ang babae. Dahil? Nakalimutan ko na eh. Magpalit ka na ng pambahay para makanood na tayo rito. Dali. Joy Joy, sure ka bang ayaw mong humiram ng ibang damit sa akin? Hindi nga, okay lang ako. May problema ka ba sa damit ko? Baka lang kasi kabagin ka. Baka hindi ka komportable. Ito na ang pinaka-komportableng damit ko. Kung pwede nga lang tong gamitin sa mall eh. Baka pinangrampa ko na talaga. Huwag ka na mag-alala sa suot ni Joy Joy. Asikasuhin mo na lang ang sarili mo para makanood na tayo. True. Saka Kathy, okay lang ba kung kami ni Papa ang magtabi habang nanunood? Kasi maingay kami pag nanunood eh. Baka maistorbo ka. Ayos lang naman. Madikit lang kasi itong si Joy Joy sa akin kapag nanonood ng TV. Lalo kapag sa sinihan at horror pa ang pinapanood. Naku, iba ang dikit nito sa akin. Kumakandong pa nga ako kay Papa kasi lagi ako natatakot eh. Kumakandong? Nakasanayan na naming dalawa yun. Kumakandong siya sa akin lalo kapag nangangalay na yung likuran niya. Lagi kasi sumasakit ang likod nitong dalaga ko eh. Kumakandong kahit ganyan ang suot niya? Oo, wala namang masama. Nakadamit naman si Papa ng maayos. Pero ikaw… Alam mo ikaw, mukhang may problema ka sa suot ko. Huwag mo na nga akong plastikin, sabihin mo na.
Medyo nabigla lang kasi ako. Hindi kasi ako sanay makakita nung, alam mo na, nung babaeng naka-90s. Medyo conservative kasi ako eh. Ikaw? Conservative? Hindi ka naman ganun eh. Ganun ako, no? Baka hindi lang halata. O sige na nga, naniniwala na ako. Papa, Ano yun anak? sumasakit na naman yung likod ko. Kakandong ka na? Opo, please. Bigla na lamang kumandong si Joy Joy kay Bert. Natulala na lamang ako sa mga nangyari. Nagmadali akong pumunta sa kwarto hindi para magbihis kundi para magpakalma ng sarili ko. Naiinis ako sa ginagawa nila pero mas naiinis ako dahil wala naman akong magawa para pigilan sila, Papa Dudut. Parang ang helpless ko sa sitwasyon na yon. Gustuhin ko mang magsalita, natatakot ako dahil baka ma-offend ko sila. Noong sinubukan ko nga na magpasimple pero kamuntik nang magalit itong si Joy Joy. Doon ako natakot, Papa Dudut. Lalo na noong parang kinampihan ni Bert ang anak niya. Sino ang magiging kakampi ko kung ganon? Wala akong maisip na mapagsabihan ang sitwasyon ko. Papa Dudut, natatakot ako na baka may magsabi sa akin na masyado lamang akong malisyosa. Baka ako lang ang nakakakita ng hindi maganda sa mga nangyayari. Baka nga kailangan ko ring mag-adjust. Sa pagdaan pa ng mga araw ay sinubukan kong sanayin ang sarili ko sa mga nakikita ko sa kanila. Kapag hindi ko na kinaya ay pumipikit na lamang ako o di naman kaya ay gagawa ako ng dahilan para makaiwas sa kanila. Napapadalas pa naman ang punta ni Joy Joy sa bahay ni Bert. Natuwa na raw kasi siya sa akin kaya gusto niyang makasama kami lagi ng papa niya. Kung alam lang niya na hindi kami parehas ng nararamdaman. Lagi na lang akong naiilang sa tuwing andon siya. Lagi akong kinakabahan na may makikita pa akong sobra sa ginagawa nila. At hindi nga ako nagkamali, Papa Dudut. Nagkatotoo nga ang aking iniisip. Isang gabi, sinurpresa ko si Bert para sa monthsary namin. Sinabi ko sa kanya noong una na hindi ako makakapunta sa bahay niya pero pumunta pa rin ako. May dala akong cake at regalo para sa kanya. Pero isang malaking sorpresa para sa kanya ay hindi pala kundi ako pala ang masosorpresa sa mga makikita ko. Happy Monthsary! Kathy, akala ko hindi ka pupunta. Gusto kitang sorpresahin eh. Happy Monthsary! Ikaw talaga. Sana nagsabi ka. Di hindi na yung surprise. Bumili pala ako ng cake at saka... Kathy! Sabi ni Papa hindi ka raw pupunta rito sa bahay. Kasi bala ko lang naman siyang sorpresahin kaya nagpanggap akong hindi pupunta. Mukha namang na-surprise si Papa. Maski na ako. Kahit ako na sorpresa sa'yo eh. Bakit ka naman na-sorpresa? Palagi naman akong andito sa bahay ni Papa. Nasurpresa ako sa suot mo. Ha? May mali ba sa suot ko? Wala namang problema. Nakapanty at bra lang kasi siya. Sabi ko naman sa'yo, mabilis mainitan at pagpawisan to si Joy Joy. May aircon naman, di ba? Hindi effective yan sa akin. Di ba, Papa? Kahit combo pa ng electric fan at aircon, may initan pa rin niyang si Joy Joy. Tingnan mo sa susunod para maniwala ka. Buti nga naabutan mo pa akong nakabra ngayon eh. Madalas kasi... Hindi siya nagbabra? Ba't pa ba ako nagtaka? Uy, may dala kang cake! Ano flavor to, Kati? Mocha. Uy, paborito ko to. Pa, subuan mo ko ha. Sige, ikaw pa ba? Kuha ka na rin ng platito at panghiwa. Teka, punta na ako ng kusina. Bert, kailangan nating mag-usap. Para saan? Kain muna tayo. Hindi na ako kakain. Sa inyo na lang ni Joy Joy ang cake na to. May problema ba?
Hindi ba halata? Ano bang problema? Kayo ng anak mo. Hindi mo ba nakikita kung gaano kasagwa yung mga ginagawa nyo? Anong masagwa? Excited na akong lantakan tong cake. Papa, kandungin mo ko please. Masakit na naman tong likod ko eh. Teka lang muna, Joy ha. Nag-uusap pa kami ni Kathy. Wala na tayong dapat pag-usapan. Pakinggan nyo kung paano kayo mag-usap ng anak mo para maintindihan mo kung bakit ako ganito. Teka, ano bang nangyayari? Pumunta lang ako ng kusina tas nag-aaway na kayo bigla? Ikaw, Joy, kasali ka sa problema. Bakit ba kasi ganyan ka manamit sa tuwing nandito ka sa bahay ng papa mo? Kasi bahay naman to ni papa ko at isusuot ko kung anong gusto ko. Dalaga ka na! 30 ka na! Ilugar mo naman ang pananamit mo. Hindi pwedeng naka-brat panty ka lang tapos kakandong ka sa tatay mo. Ano yun? Tapos lagi kayo naghahalikan sa labi? Malisyosa lang ba ako o mali na yung ginagawa nyo? Malisyosa ka lang. Walang mali sa ginagawa namin ng anak ko. Ito na ang nakasanayan namin bago ka pa dumating. Huwag naman sanang marumi ang isip mo, Kathy. Gusto pa naman kita para kay Papa. Thank you na lang, pero hindi ko na kaya tong ginagawa nyo. Sa inyo na tong cake. Mag-enjoy kayong kumain habang magkakandong. Sa sobrang inis ko ay nagmadali na akong umalis. Nanginginig ako naglakad palabas ng bahay. Hinabol ako kaagad ni Bert at pinigilan niya akong umalis at gusto niya akong kausapin. Sinubukan ko naman siyang pakinggan pero nilalabanan pa rin niya na wala silang ginagawang masama ni Joy. Doon ako napundi. Nag-book na ako kaagad ng masasakyan para makaalis na. Sinabi ko sa kanya bago ako sumakay ng sasakyan na mag-cool off muna kaming dalawa. Gusto ko mag-isip-isip kung tama pa ba na makipagrelasyon sa kanya dahil hindi ako komportable sa kanila ng anak niya. Wala naman na siyang nagawa kung hindi ang pumayag. Hinayaan na rin niya akong makaalis. Sa loob ng sasakyan ay doon ko ipinagpatuloy ang pag-iyak. Nang makauwi ako ng bahay ay hindi pa rin natapos ang sama ng loob ko. Nagkulong ako sa kwarto para umiyak ng umiyak. Pagkatapos noon ay nakatanggap ako ng text mula kay Bert. Sinasabi niya sa akin na bibigyan niya ako ng space. Umaasa pa rin daw siya na magkakaayos kami dahil mahal niya ako. Hindi raw niya kayang mawala ako. Lumambot ang puso ko sa sinabi niya. Kaya naman sinubukan ko siyang kausapin para ipaunawa ang maling napapansin ko sa kanilang mag-ama. Pero tulad ng dati, sarado pa rin ang isip niya tungkol doon. Kaya wala akong nagawa kundi ang itigil ang pag-uusap namin at sinimulan ko nang iwasan silang mag-ama habang pinag-iisipan kung tama pa ba na magstay ako sa buhay niya. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagnaan ng mga araw ay hindi na nga muling nagparamdam sa akin si Bert. Nirespeto niya ang kagustuhan ko na makapag-isa muna. Pero nami-miss ko siya. Hindi siya matanggal sa isipan ko at in love talaga ako kay Bert. Pero hindi ko naman pwedeng gamitin ang pagmamahal na yon para lamang magstay kung hindi naman ako komportable sa nangyayari sa relasyon namin. Tiniis ko na huwag magparamdam sa kanya. Kahit panayang check ko kung nag-message na ba siya o kung nag-like man lang ba siya ng status ko. Napadalas nga ang pag-post ko sa Facebook para lamang makita kung magre-react pa rin siya pero bigo ako noon. Kahit i-view ang my day ko ay wala pa rin. Kaya ang ginawa ko na lamang ay dine-activate ko na lamang ang Facebook ko para wala akong makita tungkol sa kanya. Nagpaka-busy na lamang ako sa trabaho para makalimutan siya. Pero hindi naging effective. Kapag busy ako sa trabaho ay mas lalo ko siyang naiisip. Hindi na ako makatulog ng maayos dahil nasanay na akong kayakap at katabi siya. Kaya naman niluno ko na ang pride ko at minessage ko na siya, Papa Dudut. Mabilis naman niya ako nireplyan at sinabi ko sa kanya na puntahan niya ako sa kondo para makapag-usap kami. Mabilis pa sa 4:00 ang pagdating niya. Nanginginig akong pinagmasdan siya at na-miss ko talaga siya. At naramdaman ko namang ganon din siya sa akin. Niyakap niya ako at hindi ko naman pinagkait sa kanya ang isang yakap pabalik. Alam kong hirap talaga akong tiisin siya dahil mahal na mahal ko siya.
Kaya sinubukan kong i-communicate sa kanya ang nararamdaman ko sa relasyon nilang mag-ama, Papa Dudut. Namiss talaga kita. Mabutit naisipan mo nang makipag-usap sa akin. Namiss mo ba ako? Namiss kita, pero Pwede kayang wag na tayong mag-away. Okay na sana to. hindi na tayo mag-aaway basta mapag-usapan lang natin yung tungkol sa inyo ni Joy Joy. Baka mas lalo lang tayong magkagulo eh. Pwede bang kalimutan na lang natin yun? Hindi ko pwedeng kalimutan yon. Sana pala, hindi mo na lang ako pinapunta rito. Kung hindi ka pa pala okay tungkol doon. Kaya nga kita pinapunta dito para maging okay na tayo. Kailangan lang nating pag-usapang dalawa yon para matapos na. Masyado lang kasing marumi ang isip mo. Hindi marumi ang isip ko. Kahit sinong iharap mo, ganun din ang mararamdaman. Nakakailang. Hindi komportabling tingnan. Ganun lang kami ng anak ko. Kasalanan ba namin kung close kami? Masyado kayong close. Wala namang masama ron. Anong gusto mo? Maging cold at pabaya akong ama sa kanya tulad ng iba? Hindi mo kasi maintindihan yung sinasabi ko eh. Sobra kayang laswa yung nakikita ko sa inyong dalawa. Naghahalikan kayo sa labi. Hindi lang tuwing aalis siya o darating ha. Basta kapag masaya kayo o kahit walang ginagawa, bigla na lang kayong maghahalikan. Para kayong magkarelasyon eh. Halik ng isang ama lang yun. Pwede naman sa pisngin na lang o kaya naman sa noo. Kathy naman. Huwag mo rin akong simulan sa pagsusot niya ng brat panty sa bahay mo habang nakakandong sa'yo. Minsan nga naka-nighties lang eh. Sige, sa susunod sasabihan ko siya na sa tuwing pupunta siya sa bahay ko, huwag siyang kakandong sa akin. Ugaliin niyo na maglagay ng limitasyon sa pagiging close niyo. Sobra ka naman, Kathy. Anak ko yun eh. Nasanay na kami sa ganun. At wala naman kaming nasasaktang ibang tao sa ginagawa namin. Anong tawag mo sa akin? Hindi man ako nasasaktan sa ginagawa niyo pero naiilang talaga ako eh. Hindi ko alam kung bakit hindi mo yun makita. Kasi wala naman ako nakikitang masama. Baka nga nagsiselos ka lang kasi sobrang close kami ni Joy Joy. Baka pakiramdam mo, nawawalan na ako ng oras sa'yo. Ha? Bakit ko naman pagsisilosa ng anak mo? Hindi lang ako komportable sa pinapakita niyo sa akin kapag nakaharap ako sa inyo. Ay, nako. Parang wala namang mananalo sa usapang ito. Ay wala talaga. Hanggat hindi mo nakikita kung ano yung point ko. Bert, sabihin mo nga sa akin, ano pa ba yung madalas niyong ginagawang mag-ama para ipakita yung closeness niyo sa isa't isa? Mga normal na bagay lang. Anong normal na bagay? Tabi kami matulog. Nakapanty at bra na naman ba siya? Sabi ko naman sa'yo, mabilis siyang mainitan eh. Ay naku. Ano pa? Ayoko na magsabi, baka magalit ka na naman. Eh mas magagalit ako kapag hindi ka nagsabi. Ay, sabay kaming maligo. Nang nakahubad kayong pareho? Malamang. May maliligo bang nakapantalon na t-shirt? Papadudot na irita ako sa pamimiloso po ni Bert. Pero wala nang mas nakapagpairita sa akin nang malaman ko kung ano pa ang ginagawa nilang dalawa. Bakit hindi nila makitang mali yung mga nakasanayan nila? Dalaga na ang anak ni Bert pero kung umasta siya akala mo ay sanggol lamang ang anak niya. Halos kilabutan ako sa mga sinabi ni Bert, Papadudot. Kasama mo matulog ang anak mo nang nakahubad? Kasama pang maligo ng nakahubad? Paano sila nagiging bulag sa mga ginagawa nila? Wala bang ibang taong nagsasabi sa kanila na may mali na? Ang dami kong tanong noon pero dahil sa galit ko ay mas pinili ko na lamang na paalisin si Bert. Baka kung ano pa ang maidagdag niya na makapagpawala ng respeto ko sa kanya. Hindi ko na kinaya. Minessage ko siya at sinabing tapos na kaming dalawa, Papadudot. Hindi naman niya ako nireplyan. Mabuti na rin yon para mamatay na yung natitirang pag-asa sa puso ko na magiging maayos pa kaming dalawa. Panayang iyak ko habang nagmo-move on. Yun marahil ang pinakamasakit na breakup sa akin. Hindi kasi ako ready na magkahiwalay kami ni Bert. Pero kailangan kong gawin dahil hindi ko na kayang tanggapin yung nakikita ko sa kanilang mag-ama. Hindi na siya nagparamdam pa ulit sa paglipas ng buwan.
Hanggang isang araw ay nagulat na lamang ako sa isang bisitang dumating sa bahay ko. Si Joy Joy. Kumatok ito sa pinto at nang buksan ko ay nakita ko ang malungkot na mukha ni Joy Joy. Hindi ko alam kung paano siya haharapin. Naiilang ako sa kanya pero gusto kong pakinggan kung ano man ang gusto niyang sabihin, Papa Dudut. Anong ginagawa mo dito? Makikipag-usap sana sa'yo. Pasok ka. Inutusan ka ba ng papa mo na pumunta dito? Hindi, nagkusa ako. Tungkol saan naman ang pag-uusapan natin? Alam mo na kung ano. Hindi naman na kailangan. Hiwalay na kami ng tatay mo eh. Wala na ring sense para pag-usapan pa yon. Alam kong mahal niyo pa ang isa't isa. Lalo na si Papa. Kung alam mo lang kung gaano kalungkot si Papa ngayon. Kasalanan naman niya. Hindi niya ako pinakinggan eh. Pinakinggan ka naman namin. Kaya lang, kami ang hindi mo maintindihan. Ako nga tong hindi niyo maintindihan eh. Wala bang nagsasabi sa inyo na nakakailang ang mga ginagawa niyo? Wala naman kaming natatapakang ibang tao. Yung tanong ko ang sagutin mo. Wala bang pumupuna sa ginagawa niyong mag-ama? Meron, pero... So hindi lang pala ako, no? Pero pinaramdam niyo sa akin na ako lang tong malisyosa. Kasi hindi naman big deal sa amin eh. Ewan ko ba sa ibang tao kung bakit hindi sila maging open-minded? Ang hirap maging open-minded sa ginagawa niyo, Joy Joy. Parehas mo rin pala yung mga niligawan at naging ex ni Papa eh. Akala ko pa naman iba ka sa lahat. So marami pala kaming kontra sa ginagawa niyo ng tatay mo. Kasi makikitid ang utak nyo. Ay naku, Joy Joy, makinig ka. Hindi ako kontra sa pagiging malapit nyo sa isa't isa ng tatay mo. Pero sana sa edad mo, dapat alam mo na kung ano yung mga bagay na hindi mo ginagawa kasama siya eh. Hindi ka na pwedeng naka-bra at panty lang habang kumakandong sa kanya. Wala na rin sanang halikan sa labi na maganap. Bumeso ka na lang tulad ng ibang mga anak. Sa ganun ako pinalaki ni Papa eh. Kaya nga sinasabi ko sa'yo na mali ang tatay mo na ipagpatuloy pa kung ano yung ginagawa nyo noon. Kahit yung pagtulog na nakahubad ka, katabi siya. Sinong hindi magtataas ng kilay kapag nalaman nilang ginagawa nyo yung ganon? Parehas mo talaga ang mga ex ni Papa. Pinagseselosan nila ako dahil sobrang close naming dalawa. Hindi na selos yung nararamdaman nila. Namin. Hindi na kami komportable. Ang nanay mo ba, alam ba niya yung ginagawa nyo? Hindi naman siya nagtatanong eh. O subukan mo sabihin sa kanya para magkaalaman na. Baka hindi ka na niya ulit papuntahin sa tatay mo kapag nalaman niya yan. Open-minded ang nanay ko. Kaya alam kong wala lang sa kanya to kapag sinabi ko sa kanya. Okay, sige. Hindi na ako lalaban kasi buhay niyo naman yan eh. At saka, tapos na rin kami ng tatay mo. Good luck na lang sa next na stepmother mo kung payag siya sa mga inaakto niyo. Pero Kathy, ikaw na kasi ang gusto ko para kay Papa. Kahit may hindi tayo pinagkakaunawaan, alam kong ikaw yung dapat para kay Papa. Saka alam kong mahal na mahal ka rin niya. Sa'yo ko lang siya nakitang ganun kasaya eh. O so, anong punto mo? Baka naman pwede mo nang isang tabi yung pagkailang mo sa ginagawa namin ni Papa. Tapos balikan mo na siya. Naaawa na kasi ako sa kanya eh. Please, Kathy. Please. Nangingilid ang mga luha ni Joy Joy habang pinapakiusapan akong balikan si Bert. Aminado akong naapektuhan ako sa huling sinabi niya. Nakaramdam ako ng kurot, mas lalo namang nag-ingay ang puso ko. Isinasagawa na naman nitong sinisigaw na naman nitong muli si Bert. Bigla ko namang na-miss si Bert, Papa Dudut. Pinalis ko muna si Joy Joy para makapag-isip-isip ako bago siya tuluyang lumabas ng pintuan. Hinawakan pa nito ang kamay ko at nagmakaawa na huwag ko raw iwan ang tatay niya. Hindi raw niya kayang makitang lugmok sa kalungkutan ng tatay niya. Doon ko naramdaman kung gaano niya kamahal si Bert. Tumango na lamang ako at sinabing kami na lang ng tatay niya ang mag-uusap sa dapat na gawin.
Pagkatapos noon ay nagmadali akong isarado ang pintuan at doon ako napasantad. Para ako nanghina sa naging usapan namin. Ilang araw na akong naguguluhan sa dapat kong gawin, Papa Dudut. Mahal na mahal ko po si Bert. Wala na akong ibang lalaki na nakikitang makakasama kung hindi siya. Kaya lang ay hindi ko talaga matanggap ang ginagawa nilang mag-ama. Sinubukan ko namang sabihin yon sa kanila pero mukhang hindi nila babaguhin ang nakasanayan nila. Kasi hanggang sa dulo ay pinapakita nilang walang mali sa ginagawa nila. Ano po ba sa tingin ninyo ang dapat kong gawin? Wala na akong ibang problema kay Bert maliban nga roon sa kakaibang closeness nilang mag-ama. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko at sana'y matulungan niyo ako. Isa po akong masugid na tagapakinig ng inyong #1 radio station sa Barangay LS 97.1, lalo na ang inyong programang Barangay Love Stories. Makakaasa kayo sa patuloy na pagsuporta ko bilang pasasalamat sa pagbahagi ng aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kathy. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Barangay LS 97.1. 97.1. Forever. Number 1. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Biyayang magkaroon ng isang tao na handang manatili sa iyong tabi gaano man kalakas ang unos ng buhay na iyong pinagdaraanan. Sila rin ang nandyan sa oras na sumibol ang bagong kinabukasan. Ikaw, kabarangay, meron ka bang kaagapay sa buhay na ito? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga nakikinig ng Barangay Love Stories, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Minerva, isang teacher na nagtuturo sa isang pampublikong paaralan dito sa Valenzuela. 40 anyos na ako ngayong taon at kahit naabala ako sa aking trabaho, ay nakakahanap pa rin ako ng oras para makinig ng inyong programa, Papa Dudut. Paborito ko kasi ang mga istorya na tinatampok ninyo. Lalong-lalo na ang tungkol sa pag-ibig. Ako man at ang aking asawa na si Danilo ay meron ding istorya na aming pag-iibigan na gusto kong ibahagi sa inyong programa. Hindi rin kasi yon naging madali. Kaya nga umaasa ako na kapupulutan po ito ng aral, inspirasyon at kilig ng mga kabarangay natin. Magsisimula ang lahat noong kami ay nasa kolehiyo pa lamang. Education ang kurso na kinuha ko, samantalang business related naman ang kay Danilo noong mga panahong yon.
1 linggo na kaming magkasintahan nang isinama ko siya sa bahay namin para ipakilala sa nanay Salve at tatay Hinergo. Kaso'y hindi naging maganda ang una nilang pagkikita, Papa Dudut. Tama ba ang narinig ko? Nobyo mo na ang lalaking to? Opo, Nay. Tsaka may pangalan po si Danilo. Huwag niyo po siyang tawagin ng ganyan. Tatawagin ko siya sa gusto kong itawag sa kanya. Huwag mo kong diktahan. Di mo naman kami masisisi ng nanay mo kung nagulat kami na may nobyo ka na pala. Wala ka rin kasing nababanggit sa amin, anak. Pasensya na po kayo, Tay. Hindi ko naman po intensyon na itago sa inyo. Hindi lang ako makatsyempo na makapagsabi dahil masyado kayong abala ni nanay sa pagtitinda. Malamang, kabuhayan natin yun eh. Kung hindi kami magtitinda ng tatay mo, anong ipambibili natin ng pagkain at ipanggagastos dito sa bahay, di ba? Alam ko naman po yun. daw. Kung alam mo, sana matinong lalaki ang pinili mo para maging nobyo. Hindi yung ganyan na mukhang adik sa kanto. Tama ang nanay mo. Sobra naman po kayo, Nay. Nagsasabi lang naman ako ng totoo, no? Hoy, Danilo, sigurado ka ba talagang nag-aaral ka? Sa itsura mo kasi, parang hindi. Nag-aaral po ako. Nay, grabe naman po kayo kay Danilo. Nagtatanong lang ako. Siyempre gusto kong makasigurado na nasa mabuting kamay ka. Na hindi ka sasaktan ng kung sino-sino. Lalo na yung lalaking yan na mukhang hindi gagawa ng matino. Hindi ko po sasaktan si Minerva. Mahal ko po ang anak niyo. Abay dapat lang na mahalin mo ang anak namin. Dahil kung hindi may kalalagyan ka sa akin. Tay naman, wag niyo naman pong pagsalitaan ng ganyan si Danilo. Wala naman siyang ginagawa sa inyo eh. Wala pa sa ngayon. Pero baka sa susunod meron eh. Buti na yung habang maaga na pagsasabihan na namin siya ng nanay mo. Buti pa, aalis na lang po kami. Ay, teka. Saan kayo pupunta? Kahit saan po kasi mukhang hindi naman welcome dito si Danilo. Tsaka nahihiya na rin po ako sa kanya dahil sa ugali niyo ni tatay. Ayos lang ako, Minerva. Oy, ayos lang naman daw pala sa kanya eh. Narinig mo ba yon, Minerva? Narinig ko. Pero ako, hindi ayos. Dahil harap-harapan yung iniinsulto ang nobyo ko. Pinagmalaki ko pa naman kayo ni tatay sa kanya. Tapos ganyan lang yung ipapakita niyong ugali. Anak, inaalala ka lang namin ng nanay mo. Siyempre ayaw ka namin mapariwara pag nakatuluyan mo yung lalaki na yan. Tsaka tama naman ang nanay mo. Mukha siyang hindi gagawa ng matino. Tignan mo. Hinusgahan niyo na agad si Danilo nang dahil sa itsura niya. Anong magagawa namin kung kahusga-husga siya? Tsaka bakit kasi dyan ka pa nagkagusto, anak? Ang ganda-ganda mo. Gwapo rin yung dati mong karelasyon. Matangos ang ilong, maputi, makinis ang balat. Sana man lang pumili ka ng mas gwapo pa dun. Hindi naman yata tama na pagkumparahin niyo si Danilo sa dati kong karelasyon. Sumusobra na kayo ah. Kami pa talagang sumusobra. Huminahon ka lang, Minerva. Paano ko hihinahon? Grabe na yung pang-iinsulto nila sa'yo. Hindi ka ba nasasaktan? O kita mo na, ako rin. Nasasaktan at mas doble yung sakit na nararamdaman ko kasi mga magulang ko pa talaga ang nanlalait sa'yo. Kung ayaw mo na malait namin yung nobyo mo, mabuti pa huwag mo na yun isama rito sa pamamahay natin. Ay, tama ang tatay mo. Ayaw ko na ulit makita ang pagmumukha niyan, ha? Nasisira lang ang araw ko. Papa Dudut, hindi si Danilo ang unang nobyo ko. Meron pang isa na nauna sa kanya na nilarawan nga ni nanay na mas nakakalamang daw pagdating sa itsura. Halata rin na mas gusto nila niyon ni tatay kesa kay Danilo kaya naman nasaktan ako kasi mahal na mahal ko ang kasintahan ko. Sa paningin ko si Danilo ang pinakagwapo at pinakamakisig. Bukod doon ay napakabuti rin ng kalooban niya. Mabait siyang anak sa mga magulang niya at kuya sa kanyang mga kapatid. At yon ang mga katangian na una kong nagustuhan sa kanya. Kaya nga kahit tutol sina nanay at tatay sa aming pagmamahalan, ay pinagpatuloy pa rin namin ang aming relasyon ni Danilo.
Kaya lang makaraan ng 2 linggo ay merong malungkot na nangyari sa pamilya ng nobyo ko. At yun ay ang pagkamatay ng kanyang tatay, Papa Dudut. Ang sakit-sakit mawala ng tatay. Hindi pa kami handa eh. Masyadong biglaan yung nangyari. Hindi nga ako nakapagpaalam sa kanya bago siya nawala. Sobrang sakit. Para ako mamamatay. Iiyak mo lang, Danilo. Andito lang ako para damayan ka. Maraming salamat, Minerva. Kung wala ka, baka hindi ko kayanin. Huwag mong sabihin yan. Marami ka ng kinaya nung wala pa man ako sa buhay mo, di ba? Oo, pero iba naman ngayon. Lalo nangyari pa to sa pamilya namin, kaya mas kailangan kita. Sa totoo lang, di ko na alam kung paano na kami pagkatapos mailibing si tatay. Anong ibig mong sabihin? Siya lang kasi yung nagtatrabaho sa amin, kaya sigurado mahihirapan kaming makapagpatuloy nito. Tapos sakitin din si nanay at maliliit pa ang mga kapatid ko, kaya walang pwedeng ibang asahan na magtrabaho kundi ako. Ibig mong sabihin, mag-working student ka? Tingin ko nga hindi ko kakayanin lalo sa sitwasyon ng pamilya namin eh. Kaya nga naisip ko na tumigil na muna sa pag-aaral at mag-focus na lang sa paghahanap ng trabaho. Sigurado ka na ba sa desisyon mong yan? Oo. Napag-isipan ko na yun at kinausap ko na rin naman si nanay. Anong sabi niya? Ayaw niya kasi 2 taon na lang graduate na sana ako. Pero naisip ko na matagal pa yun. Paano na lang kami mabubuhay sa 2 taon na yun, di ba? Ibig sabihin hindi kami kakain? Hindi magbabayad ng bills at hindi bibili ng maintenance ng mga gamot ni nanay? Ayoko namang mangyari yun. Kaya kung kinakailangan na magsakripisyo ako, gagawin ko. Naiintindihan ko naman ang sitwasyon. Hindi ko lang napigilang manghinayang kasi pangarap nating makapagtapos ng sabay, di ba? Tapos iba pa rin kapag may diploma kang hawak. Kumbaga, mas maraming malalaki at magagandang oportunidad ang darating sa'yo. Oo nga, pero wala akong choice eh. Mahirap lang din ang mga kamag-anak namin kaya di namin sila pwedeng asahan na tumulong sa amin sa lahat ng pagkakataon. Sa bagay. Kaya, pasensya ka na kung biglaan yung desisyon ko ha. Ay, huwag kang humingi ng pasensya. Lalo't hindi mo naman kontrolado ang sitwasyon. Kaya nga eh, nakakalungkot lang kasi bakit ngayon pa talaga nangyari to kung kailan malapit ko na sanang matupad yung pangharap sa akin ni tatay na makapagtapos ako. Naniniwala ako na hindi rin naman ginusto ng tatay mo yung nangyari. At proud siya sa'yo, ano man ang maging desisyon mo sa buhay. Ganon din ako, Danilo. Proud na proud ako sa'yo. At tulad nga ng sinabi ko kanina nandito lang ako para suportahan ka. Hindi lang ngayon na may pinagdaraan ng mabigat ang pamilya nyo, kundi araw-araw, palagi lang akong nasa tabi mo. Salamat, Minerva. Malaking bagay na nandyan ka. Mas kaya ko kasi nandyan ka. Oo naman, kasama mo ko. Kakayanin natin to. Papadudot dahil sa ang tatay lamang ni Danilo ang nagtatrabaho sa kanila ay masasabi ko na napilay talaga ang kanilang pamilya. Kaya naman napilitan siyang huminto sa pag-aaral at pinagtuunan na lamang ng pansin ang paghahanap ng trabaho. At bilang nobya niya ay sinuportahan ko siya sa bagay na yon kahit na nga noong umpisa ay nanghinayang pa ako para sa pag-aaral niya. Hindi nagtagal, Papadudot ay nakapasok bilang helper si Danilo sa isang pabrika sa lugar namin. Pero 6 na buwan lamang siya doon nang magdesisyon siyang subukang mag-apply sa call center. Ako ang kasama niya sa kanyang mga interview at pangunahing taga-suporta niya. At sa awa ng Panginoon,
nakapasa siya at natanggap bilang isang agent. Papa Dudut, proud ako kay Danilo sa ipinakita niyang determinasyon at hindi pagsuko sa buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kahit na nagtatrabaho na si Danilo noon at mas naging abala na nga sa bagong mundo na pinasok niya, ay hindi pa rin niya napapabayaan ang aming relasyon. Marami kasing magkasintahan noon na naghihiwalay lalo na kapag hindi balanse ng tama ang kanilang mga ginagawa. Pero ibahin ninyo si Danilo, Papa Dudut, dahil sinabi niya sa akin na kasama ako at ang relasyon namin sa priority niya. Sa katunayan, tuwing day off niya ay pumupunta siya sa bahay para samahan akong mag-aral at gumawa ng mga projects para sa aming klase. Kahit na ayaw na sana siyang papuntahin doon ni nanay at tatay, sa uli wala naman silang nagawa. Malaki ang pasasalamat ko sa suporta na binibigay niya sa akin. Minomotivate rin niya ako na tapusin ang aking pag-aaral dahil pangarap namin yon ng mga magulang ko. Kaya nga mas lalong lumalim ang pagmamahal ko para sa aking nobyo, Papa Dudut. Grabe, pagod na ang utak ko sa kare-review. Pwede bang kumain muna tayo? May biko sa ref, luto ni nanay. Gusto mo ba? O sige, sakto. Gutom na rin ako. Kuha ako, sandali lang ah. Tubig. Gusto mo rin? Oo, salamat. Walang anuman. Wait mo ako dyan ah. Sigurado akong magugustuhan mo tong biko ni nanay. Specialty niya to eh. Ito na yung merienda natin. O, tulungan na kita. Salamat. Sandali lang pala. Kailangan kong magbanyo. Balik ako ha. Sige lang. Oh, dahan-dahan, Hiner, ha? Baka matalisod ka niyan eh. Ewan ko na lang sa'yo. Dadahan-dahan naman ako eh. Masakit lang talaga tong tagiliran ko. Nay, tay, andyan na po pala kayo. Tulungan mo nga kami rito ng tatay mo. Kanina ko pa inaakay, nabibigatan na ako. Sige po. Tay, kapit kayo sa akin, ha? Salamat, anak. Upo muna po tayo para makapagpahinga kayo. Sige. Salamat. Nakasandal na rin tong likod ko. Kanina pa ito sumasakit eh. Kanina pa rin sumasakit ang likod ko sa'yo, Hiner. Pasensya ka na. Kung kaya ko lang yung sarili ko, di sana di na ako nagpatulong sa'yo, di ba? Huwag na po kayong mag-away. Hindi kami nag-aaway, anak. Oo, nandito na po pala kayo, Nay, Tay. Oh, anong ginagawa ng lalaking to dito? Nay, pinapunta ko po rito si Danilo para tulungan akong mag-review. Bakit? Hindi ka ba marunong mag-review mag-isa? Bakit kailangan mo pang tulong niya? Tapos nakuha mo pa talagang pakainin at painumin niyang lalaki na yan. Nay naman. Ganitong napapagod ako at nai-stress na nangyayari tapos sumabay ka pa talaga, Minerva. Kabilin-bilinan namin sa'yo na wag mo nang isasama yung nobyo mo dito sa pamamahay natin. Pero sige ka pa rin. Wala naman pong ginagawang masama si Danilo. Pasensya ka na sa nanay ko ha. Pagod lang siya. Hindi, ayos lang. Naiintindihan ko naman. Ay, naku naman talaga. Ganyan na ba mga kabataan ngayon? Hirap niyong pagsabihan. Wala naman po kaming ginagawang masama. Salve, hayaan mo na sila. Kaysa naman sa bahay ng nobyo niya tumambay ang anak mo. Gusto mo ba yun? Siyempre ayoko. Okay, kaya nga manahimik ka na dyan. Ingay-ingay mo, kitang masama na nga pakiramdam ko. Ano po bang nangyari? Kumusta ang check-up ni tatay? Ayun na nga. Kumpirmado na may sakit sa bato tong tatay mo. At ayon sa resulta ng mga test niya, malala na raw. Kinakailangan na nga niya mag-dialysis eh. Di ba ang mahal nun? Saan tayo kukuha ng pera pang pagamot sa kanya? Ganun po ba? Grabe naman. Grabe talaga. Kaya halos mapanot na ako sa kaiisip kanino lalapit. Pero saka na yan. Gusto ko munang matulog. Pagod na rin tong tatay mo. Doon na muna kami sa kwarto. Buti pa, tulungan mo na lang ako para maalalayan ng tatay mo. Sige po, Nay. Tay, tulungan ko na po kayo. Teka,
Hindi pa nga nag-iinit puwet ka sa pagkakaupo, tatayo na naman tayo. Huwag ka nang magreklamo dyan. Mas maigi nang nandun tayo sa higaan. Sige na nga, para makahiga na rin ako. Papa Dudut, magkahalong lungkot, takot at inis ang namutawi sa akin ng mga panahong yon. Lungkot at takot para sa kondisyon ng tatay ko at inis dahil sa asal niya sa nobyo ko. Wala namang ginagawang masama sa kanila si Danilo pero sobra naman kung pagbuntunan nila ito ng galit. Kaya nga dismayado talaga ako sa pakikitungo ng mga magulang ko sa nobyo ko. Sa kabila ng lahat, sinabi ni Danilo na hindi naman daw niya dinibdib yon. Sa katunayan ay nag-alala rin po siya ng husto sa kondisyon ng tatay ko. At habang tumatagal ang mga araw ay lumalala ang sakit ni tatay kaya naman nahirapan ang aming pamilya sa mga sunod-sunod na mga gastusin, Papa Dudut. Oh, kanino ko pa napapansin na panay ang buntong hininga mo ah. Sorry Hindi ko lang mapigilan eh. Nalulungkot kasi ako kaya hindi tuloy tayo makapag-concentrate sa pagre-review natin. Ay, okay lang naman. Pwede tayong huminto sandali para pag-usapan kung bakit ka malungkot. May problema ba, Minerva? Meron. Malaki. At tungkol yun kay tatay. Oh, may nangyari ba sa tatay mo? Sabihin mo sa akin. Habang tumatagal, lalong lumalala yung sakit niya eh. Tapos nitong mga nakaraang araw labas-pasok na siya sa ospital para magpa-dialysis at magpa-check up. Bukod kasi sa sakit niya sa bato, may iba pa siyang sakit na iniinda. Kaya halos masaid na yung pera namin sa gastos pagpapagamot sa kanya. Tapos yung kaisa-isa naming negosyo na tindahan sa palengke baka malugi pa. Ano na lang kami, diba? Nalulungkot akong malaman yung sitwasyon ng pamilya niyo, Minerva. Kung may maitutulong ako, magsabi ka lang sa akin. Pwede akong magbigay ng kahit konting tulong pinansyal para makabawas man lang sa mga gastusin ninyo. Salamat, Danilo. Pero alam ko naman na malaki rin ang responsibilidad mo sa pamilya mo. Tsaka kamakailan lang may pinagdaanan din kayo. Tapos ngayon pa lang kayo nakakabawi ulit. Naku, wala namang kaso yon, lalo't pamilya mo naman ang dumaraan sa pagsubok. Kaya nga nandito lang ako para umalalay at dumamay sa'yo. Hindi naman malaking pera ang kaya kong ibigay pero alam ko makakatulong yun sa inyo. Nahihiya ako sa'yo kasi hindi mo naman kami responsibilidad. Pero mahal ko kayo. Lalo ka na. Mahal mo pa rin si nanay at tatay kahit hindi maayos ang trato nila sa'yo. Oo naman, kasi mga magulang mo sila eh. Saka naniniwala naman ako na magbabago rin sila pag nakita nila na seryoso ako sa pagmamahal sa'yo. At yun ang gusto kong patunayan sa kanila, na iingatan kita, aalagaan, mamahalin, at hindi sasaktan. Salamat, Danilo. Malaking bagay na nandyan ka. Lalo't dumaraan ang pamilya namin sa pagsubok. Salamat kasi kahit na busy ka sa trabaho mo, dinadamayan mo ko, sinasamahan at sinusuportahan sa pag-aaral ko. Kahit na nga pinanghihinaan ako ng loob at question ko na yung sarili ko kung kaya ko pa bang makapagtapos. Ha? Anong ibig mong sabihin? Naiisip ko kasi na tumigil na lang muna sa pag-aaral. Katulad mo, para maghanap ng trabaho. Gusto ko kasing makatulong kay nanay sa mga gastusin nila ni tatay pampagamot. Tsaka dito na rin sa bahay namin. Kaya lang, sigurado ako na
hindi nila magugustuhan yung naisip ko. Lalo't pangarap namin na makapagtapos ako at maging ganap na teacher. Naniniwala naman ako na matutupad mo yung pangarap mo. Pero kung hingi ng sitwasyon na hindi mo na agad-agad, pwede mo namang ipagpatuloy ulit. Pwede mong balikan para tuparin. Katulad mo? Oo. Sa katunayan, nag-iipon na nga ako paunti-unti ng pangmatrikula ko eh. Mabuti naman kung ganun. Basta, sabihan mo ako ha. Nandito lang ako anuman ang mangyari. Pero sana hindi mo na kailanganing tumigil sa pag-aaral. Lalo, ilang taon na lang naman, makakapagtapos ka na. Hindi pa naman buo ang loob ko. Kaya hindi ko pa masabi kung ano talaga ang gagawin ko. Medyo naguguluhan pa ako sa mga nangyayari Kung maluwag naman ang schedule mo at kaya mo, bakit di mo subukang mag-working student? Sa ganung paraan, di mo kailangan tumigil sa pag-aaral. Pero ano kayang trabaho ang pwede kong pasukin? May hiring ba sa inyo at tumatanggap ng part-timer? Sa ngayon wala pa eh. Pero kapag nagkaroon, sasabihan kita kaagad. Salamat, Danilo. Salamat. Papa Dudut, buti na lang at nandyan si Danilo para maging kaagapay ko lalo na at dumaraan sa pagsubok ang aming pamilya. Malaking bagay na meron akong napagsasabihan ng aking nararamdaman dahil baka masiraan na lamang ako ng ulo kapag sinolo ko yon. At kapag nga nakakaluwag si Danilo ay nag-aabot siya sa akin ng tulong pinansyal para sa mga gastusin namin sa bahay at maging sa pag-aaral ko. Kaya lalo akong nagsikap na makapagtapos dahil hindi na lamang ako ang mag-isang lumalaban para sa katuparan ng aking pangarap na maging ganap na guro dahil kasama ko na doon si Danilo. At kahit na mahirap, Papa Dudut, at maraming mga gastusin at kasabay pa noon ang pagkakasakit ni tatay, ay wala akong hindi kakayanin na may sa katuparan lamang ang mga mithiin kong makapagmarcha sa entablado, bitbit ang sertipiko ng katibayan ng aking pinapangarap, ang aking inaasam na pagtatapos. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi nga nagtagal ay nakapagtapos ako ng pag-aaral kaya naman sobrang saya namin ng mga magulang ko. Masayang masaya din po si Danilo at bagaman at hindi siya personal na nakadalo sa seremonya dahil limitado lamang ang mga bisita na pwedeng isama ay in-invite ko na lamang siya sa bahay namin para sa munting salo-salo. Kaya lang makalipas ang 2 linggo ay namatay naman si tatay dahil sa paglala ng kanyang sakit. At sobrang lungkot ko ng mga panahong yon. Buti na lang at nandyan si Danilo upang umalalay nang sa ganon ay makaya ko ang lahat. Pero may mga pagkakataon pa rin na nalulugmok ako lalo na nung matapos ang libing ni tatay, Papa Dudut. At madalas ko yung maramdaman sa bahay namin. Nay, ano pong ginagawa niyo sa mga gamit at damit ni tatay? Hindi ba halata? Di nililigpit ko. Kaya nga kinuha ko tong mga nakatambak na karton sa tindahan. Kasi dito ko planong ilagay ang mga damit at gamit ng tatay mo. Namimiss ko po si tatay. Lalo na yung mga damit at gamit niya. Ako rin. At bilang asawa, masakit sa akin na gawin ang bagay na to. Pero kailangan. Baka lalo tayong hindi makausad kapag nakikita pa rin natin ang mga damit at gamit niya na nandito sa kwarto. Pero hindi naman po ibig sabihin nun na kakalimutan na natin si tatay, di ba? Hindi ko pa po kasi kaya eh. Sino bang nagsabi sa'yo na kalilimutan natin siya? Siyempre hindi. Pero kagaya nga ng sinabi ko kanina kailangan nating umusad. Hindi naman pwedeng huminto ang buhay natin lahat dahil nawala ang tatay mo.
Lalong-lalo ka na, Minerva. Ano pong ibig niyong sabihin? Ngayon na wala na ang tatay mo, siguro naman naisip mo na yung mga responsibilidad na nakaatang sa balikat mo. Isa na nga dun yung maging ganap na guro ka. Para naman kahit nasa kabilang buhay na ang tatay mo mabigyan mo pa rin siya ng karangalan. Kailan mo ba planong kumuha ng lisensya? Tungkol po sa bagay na yan, ang totoo, wala pa po akong plano. Ha? Paano wala ka pang plano? Kamamatay lang po kasi ni tatay. Hindi ko pa po kayang mag-focus sa pagre-review kasi nagluluksa pa po ako. Kasasabi ko lang na hindi pwedeng huminto ang buhay natin ang dahil lang sa pagkamatay ng tatay mo. Tapos lilinyahan mo ko ng ganyan? Ano na lang sasabihin sa'yo ng tatay mo sa kabilang buhay? Sige nga. Kabilin-bilinan pa naman niya na gusto kanyang maging lisensyadong guro kahit na wala na siya. Tapos sasabihin mo sa akin na hindi mo pa kaya? Nay naman Naku, wag mo nga akong artihan ng ganyan, Minerva. Hindi po ako nag-iinarte. Pero sana, wag niyo naman po akong i-pressure. Ipe-pressure kita hanggang maisip mo na hindi ka pwedeng tatamad-tamad lalo't wala na ang tatay mo. Kung hindi ka magiging lisensyadong guro, anong plano mong gawin sa buhay mo, Aber? Hindi ko naman po sinabing hindi ako magiging lisensyadong guro Pero gusto ko po munang magpahinga lalo't nagluluksa pa ako. Luksa ka dyan. Ando na tayo, pero hanggang kailan? Hindi ko po alam. Yan ang dapat mong alamin dahil wala kang habang buhay para magluksa, Minerva. Kung hindi ka rin lang naman kukuha ng lisensya ngayong taon, mabuti pang magtrabaho ka na lang para makatulong ka dito sa bahay natin. Baka nakakalimutan mong mag-isa na lang ako na nagtataguyod sa inyong magkakapatid. Ay, baka hindi ko kayanin at ako naman ang bumigay at magkasakit. Sige ka. Alam ko naman po yun. At hindi ko rin naman kayo pababayaan Pero sana, bigyan niyo muna ako ng panahon na... Paulit-ulit tayo Hirap kasi sa inyong mga kabataan, mahihina ang loob. Madamdamin, kaya kaunting bagay, kaunting kibot dinidibdib. Huwag ganon, Minerva, ha? Gayahin niyo kami. Kasi kahit na nagluluksa kami, kahit na malungkot ang buhay, nagpapatuloy pa rin kami. Umuusad kahit na mahirap, kasi mas lalo kaming walang mapapala kung magpapakain kami sa kalungkutan. Ay naku, wala akong matatapos kung dadaldal lang ako sa'yo rito Buti pa, tulungan mo na lang ako rito para magkaroon ka naman ng pakinabang. Papa Dudut, sa totoo lang, lalong bumigat ang pakiramdam ko sa pag-uusap naming yon ni nanay. Hindi pa kasi talaga ako handang umusad at magpatuloy sa buhay lalo na at kamamatay pa lamang ni tatay. At 1 linggo pa lamang noong naililibing siya. Ngunit natanga na agad ako ng mabigat na responsibilidad sa aking mga balikat. Litong-lito po ako at hindi ko po alam kung saan at papaanong magsisimula. Kaya nga si Danilo ang madalas kong kasakasama ng mga panahong yon. Sa katunayan ay sa bahay nila ako natutulog dahil mas gumagaan ang loob ko at nakakahinga ako ng maluwag pag wala ako sa bahay namin. Naalala ko lang kasi doon si tatay. Kaya naman lagi ako nalulungkot at umiiyak doon. Tapos pinipressure pa ako ni nanay, Papa Dudut. Makalipas nga ang 3 buwan ay nabuntis ako ni Danilo at masasabi ko na lalong nag-ibang takbo ng mundo ko. At kahit pa kapwa kami may takot sa magiging reaksyon ni nanay ay matapang pa rin naming sinabi sa kanya ang mga plano namin ni Danilo. Ngunit bukod sa pagbubuntis ko ay meron pa kaming sinabi kay nanay na labis niyang ikinagulat. Anong sinabi niyo? Kasal? Kayo magpapakasal? Opo, Nay. At bakit? Buntis na po kasi ako. Kaya gusto na po namin magpakasal ni Danilo. Ano ka mo? Buntis ka? Opo. Ay, anak ka naman talaga ng teteng. Bakit ka nagpabuntis sa lalaking yan? Mahal ko po si Danilo. At mahal ko rin po ang magiging anak namin. Mahal ko rin po si Minerva kaya naman pananagutan ko po siya. Ay, wala akong pakialam sa pagbabalik
pamamahalan nyo. Pero walang magpapakasal sa inyo. Bakit naman po? Nagtanong ka pa talaga? Akala mo yata laro-laro lang ang kasal eh. Hoy, para sa kaalaman mo, kapag kinasal ka na sa lalaking yan, habang buhay ka nang nakatali sa kanya. Alam ko po yun. At handa naman po akong matali kay Danilo. Hindi mo talaga alam ang sinasabi mo, ano? O sige, sasabihin ko sa'yo para maintindihan mo. Makinig kang mabuti, ha? Kamamatay pa lang ng tatay mo. Kagagraduate mo lang din tapos nagpabuntis ka na agad at sa Danilo pa na yan. Hindi ka pa nga nagiging lisensyadong guro tapos gusto mo lang pala maging nanay? Sana hindi ka na lang namin pinag-aaral ng tatay mo. Sana hindi ka na lang namin ginastosan kung wala rin pala kaming mapapalang tulong sa'yo pagdating ng araw. Ano po bang klaseng tulong ang gusto niyong gawin ko? Hindi naman ako naging rebeldeng anak sa inyo ni tatay ah. Tsaka hindi naman po porke magpapakasal na kami ni Danilo, kalilimutan ko na ang responsibilidad ko sa pamilya natin. Lalo na yung pangarap ko na maging lisensyadong guro. Tutuparin ko pa rin naman po yun kapag nakapanganak na ako. Akala mo ganun kadali ang sinasabi mo? Pwes hindi, Minerva. Dahil sa oras na maging nanay ka na, sa anak mo na iikot ang buhay mo. Kagaya ko. Wala na akong panahon sa sarili ko dahil nakatuon lang ang isip ko sa kung paano namin kayo bubuhayin ng tatay nyo. Pero hindi po ba ganun naman ang mga magulang? Kung hindi pa po pala kayo handa sa responsibilidad ng pagkakaroon ng anak, di sana hindi na lang kayo nag-anak. Ba't talaga namang sumasagot ka pa talaga, ha? Nagsasabi lang po ako ng totoo. Nay, alam ko po na masama ang loob niyo sa amin ni Minerva dahil sa nangyari. Pero pinapangako ko po na hindi ko pababayaan ang anak niyo at ang magiging anak namin. At kapag kaya na namin babawi kami sa inyo. Saka tama po si Minerva. Hindi namin kalilimutan yung responsibilidad namin sa kanya-kanya naming pamilya kahit na may mga anak na kami. Magsisikap po kami, lalo na ako, para matupad po ang bagay na yun. Magsisikap daw baka naman puro lang kayo salita. Tapos kamukat-mukat makakalimutan nyo na yung sinabi nyo. Naku, talaga naman. Hindi po mangyayari yun dahil may isang salita po ako. Mahal ko po si Minerva at mahal ko rin ang pamilya niya kaya naman kasama kayo sa plano ko. Ay, ewan ko sa inyo. Hindi ko naman hinihingi na buhayin nyo ko, ganito, ganyan. Ang gusto ko lang, tulungan nyo ko. Lalo ka na, Minerva. Sana bago ka mag-asawa at magkaanak may maayos ka na ring buhay para hindi kawawa yung magiging anak nyo ni Danilo. Kaya nga magsisikap po kami ni Danilo, Nay. Lalo ngayon na magkakaanak na kami. Bahala kayo sa buhay nyo. Magpakasal kayo kung gusto nyo, wala na akong pakialam. Basta wag na wag kang lalapit sa akin, Minerva, ha? Habang umiiyak at magsasabi na nagsisisi ka na nag-asawa ka ng maaga at nagkaanak dahil sa hirap ng buhay. Papadudot kinasal kami ni Danilo sa huwes at nagsama sa iisang bubong. Pero tumira muna kami sa bahay nila para maasikaso ako ng nanay niya hanggang sa makapanganak ako. At mag-isang taon ang baby namin, Papadudot. Tapos noong na-promote ang asawa ko sa trabaho niya ay nakaipon kami para makapagrenta ng maliit na apartment. Noong nagdesisyon akong kumuha na ng lisensya sa pagkaguro ay sinuportahan ako ni Danilo. At hindi nga po nagtagal ay nakapasa naman ako at doon na nga nagsimula ang pagtuturo ko. Kung tatanungin ninyo ako kung kumusta kami ni nanay ay masaya akong sasabihin na maayos naman ang relasyon namin. At mahal na mahal niya ang apo niya. Hindi rin kasi niya ako natiis lalo na noong nanganak ako. At siyang nag-alaga sa anak namin ni Danilo kapag nasa trabaho kaming pareho. Sa kabilang banda ay guilty din ako. Kasi hindi ako agad nakabawi sa kanya lalo na noong namatay si tatay. Kaya nga wala na akong sinayang na sandali noong nabigyan ako ng pagkakataon na tuparin na ang matagal na nilang pangarap para sa akin. At habang tinutupad ko yon ay malaki ang pasasalamat ko sa aking asawa na nanatili sa aking tabi at naniwala sa kakayahan ko. Hanggang dito na lamang po, Papadudot, ang sulat ko. Sana po'y mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at ka-Barangay, Minerva. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito
sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hanggang kailan ka nga ba magiging pangalawa sa taong lagi mong inuuna? Hanggang kailan ka papayag na maging isang taong tinatakbuhan lang? Kapag may kailangan siya pero sa dulo ng araw, iba ang kasama niya kapag masaya na siya. Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Essie. Sumulat ako sa inyo ngayon para ikwento sana sa inyo ang naging maiksing forever namin ng aking ex-boyfriend na si Jay. Tulad ng mga kakasimulang relasyon, napupuno kami noon ng pagmamahalan at halos ayaw naming malayo sa isa't isa. Updated sa ginagawa ng bawat isa kahit nga magkasama na kami sa trabaho, ay nagtitext pa rin kami at nagkukumustahan kung kaya pa ba ang workload na meron kami sa araw na yon. Ganon kami. Facebook official na kami at syempre ang pinaka-importante sa lahat ay official kami sa pamilya ng bawat isa. Akala ko nga ay talagang forever na ito eh. Akala ko. Kasi maayos naman kaming dalawa, walang naging problema pagdating sa oras dahil marami kami noon para sa isa't isa. Lalo na ako. Handa kong ibigay sa kanya ang lahat ng oras ko. Walang naging problema sa pamilya namin kasi boto sila sa amin. Actually ay sila pa nga itong nagpaplano na para sa future wedding namin. Nakakatawa na nakaka-pressure. Wala rin naging problema na sobrang bigat o walang naging challenges sa relasyon namin na hindi namin nalagpasan dahil sinisiguro ko na hindi kami aabot sa punto na matatalo kami ng mga pagsubok na yon. Bago pa man lumala ang inuupahan na naming pareho ang problema o inuupuan na namin ang mga problema at pinag-uusapang dalawa. Sobrang perfect na nga eh. Inabot na nga kami ng 2 taon sa relasyon pero sobrang gulatan na lang talaga. Noong 2nd year anniversary namin ay may bomba siyang pasabog na mas nakakasorpresa pa kesa sa ginawa kong surprise anniversary date para sa aming dalawa, Papa Dudut. Surprise! Happy anniversary, babe! Essie, sabi ko naman sa'yo. Alam ko sinabi mo na wala nang pa-surprise sa anniversary natin. Pero kasi hindi ako makatiis eh. Patuwarin mo na lang ako. Essie, Wait lang, bago ka magalit dyan, tignan mo muna tong hinanda ko. break na tayo. May hinanda akong tinola sa gata ng paborito mo. Essie! Narinig ko. I'm sorry kasi dapat kahapon ko pa sinabi to eh. Kung alam ko lang na maghahanda ka ng ganito, di sana… Bakit? Anong bakit? Bakit ka nakikipaghiwalay? Bakit ngayon pa? Essie, Nakailang esi ka na ngayong gabi. hindi na ako masaya. Paano hindi ka na masaya? Nung Sunday masaya pa tayong dalawa after church, di ba? Ano yun? Essie, matagal na akong hindi masaya. Bakit di ka masaya? Sabihin mo kasi hindi ko naman yung nakikita sa'yo. Hindi ko alam kung bakit hindi na ako masaya. Siguro kasi hindi na kita mahal. Pero mahal kita, Jay. I'm sorry, Essie. Pero hindi na tayo pareho ng nararamdaman ngayon. Ang labo naman, Jay. Akala ko ba wala magbabago? Akala ko rin eh. Paano na to? Pwede pa rin naman natin kainin tong hinanda mong tinola eh. Itong relasyon at hindi ang lintik na tinola na yan. Hindi ko alam. Hindi ka nalalaban? Hindi na.
Ako lalaban pa! Wag na. Please, Jay. Hindi ko na kaya, Essie. Hindi na talaga. Papadudod ako ang nasorpresa noong gabi ng anniversary namin ni Jay. Iyak ako ng iyak na hindi niya ako mapatahan pa. Umalis siya nang hindi nagpapaalam dahil hindi na rin niya alam ang gagawin at makalipas nga ang ilang oras ay tumawag ito para humingi ng sorry sa mga nangyari. Akala ko noon ay makikipagbalikan na ito kasi natauhan na pero hindi, papadudot. Tumawag ito para sabihin na sana ay hindi pa rin kami mag-iwasan. Na sana sa opisina lalo ay makakapag-usap pa rin kami tulad ng dati dahil hindi naman pwedeng mag-isa sa amin na i-give up ang trabaho dahil lang nagkahiwalay kaming dalawa. Na sana ay kahit na hindi na kami magkarelasyon ay matatakbuhan pa rin namin ang isa't isa tulad ng dati. Tulad nung magkaibigan pa lamang kaming dalawa, papadudot. Hindi ko nasabi sa inyo na bago kami maging magkarelasyon ni Jay ay naging mag-best friend kaming dalawa. Since college, takbuhan na namin ang isa't isa lalo na kapag may problema. Lalo na siya. Lagi ang tumatakbo sa akin kapag may kailangang tulong at andon naman ako para saluhin siya. Nasanay siyang ganon sa akin hanggang sa maging kami. Kaya siguro kahit ngayon na magkahiwalay kami ay gusto pa rin itong maging ganon kami sa isa't isa. Takbuhan kapag may problema at pumayag ako rito. Pumayag akong bumalik kami sa pagiging mag-best friend kung ito ang paraan para hindi siya mawala sa akin dahil aaminin ko na hindi pa ako handa na mawala siya. Baka sa ganitong paraan ay bumalik yung nawalan niyang feelings. Baka makita niya ang halaga ko. Kaya pumayag ako. Naging best friend niya ulit ako, papadudot. Hello. Essie, gising ka pa ba? Nagising na. Ay naku, sorry talaga Essie kasi… Ano ba yun? 3:30 na ng umaga, oh. Hindi ko kasi matapos tong report na pinapagawa ni boss eh. Di ba para mamaya na yan? Ano nangyari? Kanina ko lang kasi to sinimulan. Akala ko madaling gawin pero hindi naman pala. Anong gusto mong gawin ko? Tulungan mo naman ako please. Hindi kita kayang tulungan kung over the phone lang, Jay. Di, pumunta ka rito. Sige na Essie, please. Please Essie, please. Ano ba naman, Jay? Mag-alas 4 na eh. Please naman Essie oh. Okay. Bigyan mo ako ng 30 minutes. Pwedeng 20 minutes? Okay. Bigyan mo ako ng 20 minutes para mag-prepare. Ayun, thank you. Thank you Essie, sobrang thank you. Grabe, maaasahan talaga kita sa lahat. Ano pa nga bang silbi ko sa buhay mo, di ba? Ang laki kaya ng silbi mo. Ikaw ang savior ko eh. Araw-araw. Savior. Oh, bakit mo naman tinawanan yung sinabi ko? Hindi ko tinawanan. May naalala lang kasi ako. Hulaan ko. Nung college tayo, yan ang madalas kong sabihin sa'yo kapag ginagawa mo yung assignments ko, lalo na nung ginawa mo yung thesis ko. At marami pang iba. Ay, kaya nga thank you kasi kahit hindi na tayo, nandyan ka pa rin. Masasandalan, maaasahan. Best friend. Sabi naman sa'yo mas maganda na ganito tayo kaysa… Huwag mo na ituloy ang sasabihin mo para maibaba ko na tong phone at makapag-prepare na ako. Ay, oo nga pala. O paano? See you. See you.
Best friend, yan na lamang ako muli sa buhay niya. Takbuhan niya kapag may kailangan o may problema. Para kaming bumalik sa college, ang daming nagsasabi na ang tanga-tanga ko para ipagpatuloy ang ginagawa ko. Pero kibits balikat na lamang. Hindi kasi nila naiintindihan yung kagustuhan ko na mapalapit lamang kay Jay. Nasanay akong kasama siya at nasanay akong lagi siyang nandyan. Kaya hindi madaling putulin yung naging routine namin. Hindi ko kaya. Kaya naman nakontento ako sa ganito sa pagiging best friend kung eto ang paraan para hindi siya mawala sa akin. Dahil Papa Dudut, aaminin ko, kahit 2 taon na ang nakalipas, ay mahal ko pa rin siya. Hindi nawala ang pagmamahal ko sa kanya siguro'y dahil ayaw ko naman kasing mag-move on talaga sa kanya. Kasi lagi naman kaming magkasama. At kahit noong nagkaroon na ito ng bagong girlfriend, ay andun pa rin ako sa kanya. Natatakbuhan niya. Kahit ang sakit-sakit na. Andun pa rin ako at umaaktong ayos na ang kahit durog na ako. Dahil alam kong wala ng pag-asang maging kaming dalawa dahil may mahal na siyang iba. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, lumipas ang 5 taon at heto pa rin ako, katrabaho pa rin si Jay. Ginagawa pa rin ang lahat para sa kanya. Nagigising ng sobrang aga kahit sobrang dilim pa para lamang tulungan siya sa trabaho niya na hindi niya maintindihan o hindi niya magawa. Lumipas nga ang 5 taon at heto, nakakasama pa rin niya ako sa inuman kapag masama ang loob niya sa trabaho o kaya ay sa karelasyon niya. Lumipas nga ang 5 taon at heto, mahal ko pa rin siya. Wala pong nagbago. Mahal na mahal ko pa rin siya. Tanga na akong tanga pero hirap talaga akong kalimutan siya. Lalo na't lagi namang kaming magkasama. At dahil nangako ako sa kanya na hindi ako magbabago, na hindi ako iiwas at magiging mag-best friend pa rin kami. Kahit nga noong time na sinabi nito sa akin na engaged na sila ng kanyang girlfriend. Hindi pa rin ako umalis. Nangako pa rin ako na matatakbuhan niya anumang oras niya ako kailangan, Papa Dudut. Oh, bakit ka umiiyak dyan? Masaya. Masaya kasi ako para sa'yo. Masaya ka ba talaga? Tingnan mo nga, namumugto na yung mga mata mo kay iiyak dyan, oh. Hindi. Ganito lang ako magpakita ng saya. Masaya ako para sa'yo, Jay. Masaya ako na ikakasal ka na. Alam mo, masaya rin ako. Sobra. Siya na yung babaeng pangarap ko eh. Siya na yung gusto kong makasama araw-araw. Alam mo yun? Alam mo ba yung ganong pakiramdam? Alam ko. Sus, alam mo ba talaga? Eh wala kang ang love life ngayon eh. Wala man akong boyfriend ngayon pero naramdaman ko naman yan. Dati. Sa'yo. Bale, wala pa kaming napag-uusapang araw kung kailan mismo yung kasal pero asahan mo, isa ka sa mga unang makakaalam. Nako, kahit wag na, hindi naman ako importante para sa kasal niyo eh. Hindi no, best friend kita. Kailangan nandun ka. Sasabihin ko sa kanya na gawin ka pang ang abay. Wag mong gawin yan. Ayos lang ako kahit nga hindi na ako pumunta eh. Uy, nasaan na yung pangako mo na makakasama kita lagi? Pero kasal mo yun, Jay. Eh ano naman ngayon? Mahalagang araw yun para sa akin. Dapat nandun ka. Pero kasal mo yun. Eh ano nga ngayon kung kasal ko yun? Ex mo ko.
best friend na kita ngayon. Ang tagal na nating wala. Lagi na nga tayong magkasama eh. Hindi na tayo naiilang sa isa't isa tulad ng ibang mag-ex dyan. Iba tayo, okay? So dapat pumunta ka. Jay, hindi ko kaya. Bakit? Hindi ko alam. Ay, nako, nabigla ka lang siguro. Tara, libre kita ng kape. Tulungan mo na rin ako sa mga dapat tsaka mga hindi ko dapat gawin sa kasal. Okay ba yun? Jay, please. Alam ko na ang gusto mong sabihin. Gusto mo iwasan at layuan mo na ako dahil engaged na ako. Hindi naman ako manhid eh. Hindi naman kasi ang dapat eh. Pero di ko kaya yun. Hindi mo kaya? Oo. Kasi nasanay na ako na nandyan ka. Hindi ko alam kung makakayanan ko ang araw-araw na wala ka. Pero… ituloy mo pa rin yung pangako mo. Huwag kang mawawala sa tabi ko. Nandyan ka lang para matakbuhan ko. Para matulungan ako. Diyan ka lang. Walang dapat magbago kahit ikasal pa ako. Kahit magkaanak pa ako at magkaapo. Diyan ka lang. Ha? Okay. Yun na nga po ang pinakamasakit na pangakong kailangan kong panindigan. Durog na durog ako nung malaman kong ikakasal na siya. Parang biglang nawala na ako ng pag-asa na magiging kami pa. Kasi nung magkarelasyon pa lamang sila ng girlfriend niya ay okay pa. Pwede pang umasa kasi hindi pa naman sila kasal pero iba na ngayon. Engaged na sila at papunta na doon sa forever nila. Alam ko dapat at pinanindigan ko na lamang yung tumatakbo sa utak ko na dapat ay umiwas na ako kahit na ayaw pa niya. Oras na rin para makapag-move on sa kanya pero hindi ko nagawa. Kasi nung tumingin ako sa mga mata niya noong narinig ko ang mga pakiusap niya na huwag akong mawawala ay para akong natameme. Na dapat na sa tabi lamang niya ako, lahat ng plano ko na lumayo ay nawala at pumayag ako sa kagustuhan niya. Ang mga kong hindi ako aalis. Na forever akong nasa tabi niya at forever niya akong matatakbuhan kapag kailangan niya ng forever best friend. Hindi ko po alam, Papa Dudut, kung hanggang kailan ako masasanay sa ganito. Hindi ko alam kung makaka-move on na ba ako sa kanya at matatanggap na ang katotohanan na mag-best friend na lamang kaming dalawa. Jay! Anong ginagawa mo rito? Pwede bang dito muna ako? Tuloy ka. Ano ba nangyari? Kasi… Yung fiancé mo. Ha? Paano mo nalaman? Kapag ganyan na itsura mo, alam ko nag-away na naman kayo eh. Hindi ko siya maintindihan eh. Ang labo niya. Ang babae kasi, kahit anong gawin mo, hindi mo maiintindihan. Mahalin mo na lang. Pero bakit ikaw naiintindihan ko? Kasi best friend mo ko at matagal na tayo magkakilala. Ang hirap niyang intindihin. Lagi na lang ako yung nag-a-adjust. Paano naman ako? Kailangan ba lagi ako yung may malawak na pangunawa? Bakit siya hindi niya magawa yun para sa akin? Nagmumukha akong sunod-sunuran sa mga gusto niya eh. Siya lagi yung nasusunod. Para tuloy akong aso.
Naiintindihan kita. Naiintindihan kita. Ay, buti ka pa. Ha? Buti ka pa naiintindihan mo ako. Buti ka pa ramdam ko na hindi ako nag-iisa kapag kasama ka. Buti ka pa. Jay, maaayos nyo rin yan. Away lang yan. Pero paulit-ulit na lang kasi. Pag-usapan nyo lang, maayos din yan. Mabuti pa tara na lang dun sa sala at ipagtitimpla kita ng kape. Pag-usapan natin yan hanggang sa gumaan ang pakiramdam mo. Ay, salamat Esia. Paulit-ulit ka na lang sa pasasalamat dyan. Ayos lang, gano'n naman talaga eh. Paanong ganun? Ito na yung role ko sa buhay mo. Maging best friend mo. Takbuhan mo nga ako sa lahat, di ba? Di ko alam ang gagawin ko kapag wala ka. Kaya please, Essie. Huwag kang mawawala ah. Oo. Mag-promise ka. Kasi Essie, hindi ko makakayanan ng mag-isa. Kailangan kita. Kailangan kita, Essie. I know. Kape na? Yes, please. Thank you, Essie. Dapat maging masaya ako kapag sinabi niya na kailangan niya ako. Dati masaya ako noon kapag sinasabi niya yon. Kapag nagpapasalamat siya at sinasabi niya na masaya siya na nandun ako lagi para sa kanya. Na walang ibang babaeng kayang gumawa noon kahit pa nga ang GF niya. Hindi kayang gawin ang ginagawa ko. Pero ngayon, kapag naririnig ko ang pasasalamat niya sa akin, kapag napapakinggan ko na sinasabi niya na kailangan niya ako, na hindi niya kayang mawala ako ay parang nadudurog ako ng paunti-unti. Kasi alam ko na hanggang doon na lamang yon. Hanggang takbuhan lamang ako kapag may kailangan at problema siya. Hanggang doon lamang ako. Hanggang best friend lamang niya ako. Ikakasal na siya, mahal na mahal niya ang babaeng pakakasalan niya at alam ko, kahit ako pa ang takbuhan niya sa lahat ay hindi ako ang babaeng ihaharap niya sa altar. Ang hirap naman ng ganito, Papa Dudut. Sarili kong kwento, sarili kong love story. Pero hindi ako yung leading lady. Sa sarili kong love story ay best friend lamang ang role ko sa buhay ng lalaking pinakamamahal ko. Habang pinagmamasdan ko ang leading man ko na masaya sa pinili niyang leading lady. Sa sarili kong kwento. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, pakiramdam ko ay para akong kabit kay Jay. Pero isang kabit na ako lang ang nakakaalam. Yung pinupuntahan niya lagi kapag may problema sila ng fiancé niya at yon ang pinakaayaw ko sa lahat. Ng dahilan kung bakit siya lumalapit sa akin. Parang mas lalo niyang pinaparamdam sa akin na talagang wala na akong dapat pang asahan sa kanya. At ang pinakamasakit pa rito, Papa Dudut, ay wala akong lakas ng loob para sabihin sa kanya na nasasaktan ako sa ginagawa niyang paglapit at alam kong wala na akong karapatan na sabihin ito sa kanya. Dahil nangako ako na nandito lamang ako para sa kanya kahit sobrang sakit na. Sobrang sakit, Papa Dudut. Hello? Hi Essie, naistorbo ba kita? Hindi naman. Bakit? Wala naman, gusto lang kitang kumustahin. Kumustahin ako? O bakit parang nagulat ka? Wala lang. Kala ko kasi may kailangan ka eh. Nalibago lang. Grabe naman to. Kinukumusta naman kita kahit wala akong kailangan ah. Bihira.
Kaya sorry, nagulat lang. Okay lang naman ako. Ano bang meron? Wala naman. Pwede bang tumawag lang ako kasi gusto kitang makausap, ganon? Weird eh. Hindi ako sanay na tumatawag ka na walang kailangan. Uy, nakakasakit ka ng damdamin ha. Kanina kasi sa office napansin ko na parang tulala ka. Tapos tahimik. Di ka nga ata kumain ng lunch eh. Dami lang kasing dami lang ginawa, kaya ayun, hindi na nakakain. Tigilan mo nga ako, wala kayang masyadong ganap sa office ngayon. Masama lang siguro yung pakiramdam kasi lately sobra yung puyat ko eh. Aba, mukhang pinariringgan mo ako dyan ah. Oo, bakit naman kita paparinggan? Kasi ako lagi nang pupuyat sa'yo. Ay, teka, parang weird pakinggan yun ah. Ang ibig kong sabihin, napupuyat ka dahil sa katutulong sa akin sa mga take-home ko na trabaho. Sus, wala yun. Ilang years ko na namang ginagawa yan, sanay na ako. Parang masama ata loob mo ah. Pero Essie, sobrang thank you ah. Ano bang nakain mo at ganyan ka ngayon, ha? Wala naman. Bigla lang kasi kitang naisip ngayon. Tapos, naalala ko yung mga pinagdaanan natin nung naging tayong dalawa. Naalala mo nung nag-away tayo dahil nagsiselos ako dun sa isang katrabaho natin? Si Fred? Sus, paano ko makakalimutan yun? Binlock mo pa ako sa Facebook nun sa sobrang selos mo. Pero in-unblock din kita kinagabihan, no? Kasi sabi mo natatakot ka na kapag hindi kita ka-chat, kami ni Alfred yung mag-usap. Praning ka! Sus, ikaw nga rin tong praning eh. Naalala mo si Camille, yung naging kapitbahay ko? Ang tindi kaya ng selos mo dun. Halos araw-araw nasa bahay ka para bakuran ako sa kapitbahay ko na yun. Oy, may dahilan para magselos ako dun sa sakang na yon, ano? Panay kaya pagpapakit niya sa'yo, napapansin ko kaya. Sus, madumi ka lang mag-isip. Di mo lang maamin na selosa ka talaga. Kapal nito, gustong-gusto mo naman na pinagsiselos ako. Ang cute mo kasi pag nagsiselos ka. Tsaka doon ko nararamdaman na ang gwapo ko. Tsaka mahal na mahal mo ako. Oh, kaya pala. Ikaw talaga? Sus, ikaw rin naman dyan. Di ba nga nung... Jay? Isang Hawaiian pizza at pa-upgrade na sa pineapple juice yung drinks. No ice please. Ha? Ano sinasabi? Tapos, available ba yung lasagna nyo? Jay! Hindi na. Okay lang. Sige, siguro sa next order ko na lang. Ano bang... Oo, okay na yun. Thank you. Bye. Hindi ko alam kung ano yung naging usapan namin yon ni Jay. Kung bakit bigla siyang tumawag at bigla naming pinag-usapan ang nakaraan namin. Aaminin ko na nakaramdam ako ng kaunting pag-asa. Baka kapag nagtuloy-tuloy ay baka maisip niyang mahal niya pa rin ako. Tuwang-tuwa ako noon habang pinag-uusapan ang nakaraan namin, pero nung biglang dumating ang fiancé niya ay bigla siyang nagpanggap na tumatawag sa isang fast food para magpa-deliver ng pagkain at walang sabi-sabing pinatayan ako ng tawag noong papalapit na ang fiancé niya sa kanya. Sobrang mixed signal yon para sa akin. Ano ba talaga? Bakit siya biglang mangungumusta at magbabanggit ng nakaraan namin? Bakit siya biglang magiging sweet tapos bigla ay parang nililihim na niya ako sa kanyang fiancé na dati naman ay hindi niya ginagawa? May mali siya na ba yon sa kanya? Gusto kong pag-usapan namin kung ano ba yung nangyari sa amin, pero pagkatapos noon ng pag-uusap namin yon ay umiwas na ito sa akin at hindi ako manhid para maramdaman yon. Pero sa tingin ko ay maganda na rin yon para maka-move on na rin po ako sa kanya. Baka yun ay hinihintay ko para tuluyan na siyang makalimutan kasi hindi ko kayang ako ang magsimulang umiwas sa kanya. Siguro inabot ng 2 linggo ang hindi namin pagkikibuan hanggang sa isang araw ay bigla na lamang itong pumunta sa bahay, Papa Dudut. Oh, Jay, anong ginagawa mo rito?
Bakit lagi kayong magkasama ni Pete? Pete? From marketing? Bakit? May ibang Pete ka pa bang nakakasama, ha? Wala. Teka, bakit parang galit ka? Hindi ako galit. Hindi. Nagtatanong lang ako kasi lagi kayong magkasama eh. Bakit masama ba? Oo! Kasi wala namang koneksyon ng department natin sa kanila. So hindi ko magets kung bakit lagi siyang umaali-aligid sa cubicle mo kapag break. O kaya kapag meron siyang chance. Bakit? Wala ba siyang ibang cubicle na pwedeng puntahan? May tinatanong lang yung tao. Ano yun araw-araw? Oras-oras may tinatanong? Si lalaki ako. Alam ko yan. Anong alam mo? Na meron siyang intensyong iba sa'yo. Ano naman ngayon? Pareho naman kaming single, wala namang magagalit. Ako yung magagalit, bakit? Bakit ka magagalit? Sino ka ba para kagalitan kung sino man ang lumapit sa akin? Best friend mo ko. Aking ka lang. Best friend ka lang. Yun lang. Ganon din ako sa'yo, best friend mo lang ako. Nangako ka na pwede kitang matakbuhan kahit na anong oras. Kapag kailangan kita, nandun ka. Pero hindi ko pinangako na ikaw lang ang pwedeng tumakbo sa akin kapag may kailangan. So ganun na lang yon. Dalawa kaming pwedeng lumapit sa'yo. Dalawa na kami, ganun. Wala na sa akin ang focus mo. Bakit kailangan mag-focus ako sa'yo? Sino ka ba? Best friend mo nga. Paulit-ulit naman tayo eh. Oo! Uulit-ulitin ko yan hanggang maintindihan mo na best friend ka lang at best friend lang ako at sana alam nating pareho ang limitasyon na yon. Yung Pete ang bigyan mo ng limitasyon dahil mas nauna ako sa'yo. Nauna ka pero tapos ka na, tandaan mo yan. Wala kang karapatan para pagbawalan ako na lumapit o lapitan ng mga tao kasi hindi mo ko pag-aari. Pero nangako ka. Nangako ka rin naman dati, di ba? Walang iwanan. Tayo lang forever. O asa na yon? Bakit? Ikaw lang ba may karapatang bumali ng pangako? Hindi mo naiintindihan yung punto ko eh. Ikaw ang hindi makaintindi sa sitwasyon natin eh at sa limitasyon natin, Jay, hindi ako. Limitasyon? Walang limitasyon sa atin. Dati siguro oo nung baliw na baliw ako sa'yo pero ngayon, bibigyan ko na ng limitasyon ng sarili ko sa'yo. Bakit? Dahil ba kay Pete? Dahil nakahanap ka na ng ibang matutulungan mo? Ng ibang mamahalin? Ha? Ganun na lang yon? Hindi dahil kay Pete. Dahil sa akin. Pagod na ako. Jay, pagod na ako. Pagod na ako na lagi mo na lang nilalapitan kapag may kailangan ka. Pero anong kapalit doon? Pag-atras ko sa pag-move on. Pagod na ako na maging okay na best friend mo na lang kasi hindi talaga siya okay. Masakit ng sobra. Ilang taon na kaya please lang. Hayaan mo naman ako maging masaya ulit. Hayaan mo na lang na makalimutan kita at magpapasalamat ako kung hahayaan mo akong gawin yun, Jay, kasi mahal pa rin kita pero please, tama na. Umalis ka na. Please, umalis ka na. Naman, pag-usapan muna natin to. Sandali. Teka. Ano ba? Buksan mo tong pinto. Kinakausap ko kita. Sa unang pagkakataon ng buhay ko ay naramdaman kong malaya na ako. Naramdaman ko, Papa Dudut, na makakapagbukas na ako ng panibagong chapter ng buhay ko. Nawala na ang inaakala kong leading man ko. Sa unang pagkakataon ng buhay ko ay naramdaman ko na may ginawa rin akong tama para sa sarili ko naman. Sobrang sakit na tuluyang kunang pinutol ang koneksyon namin ni Jay. Pero alam kong mas kailangan ko ang sakit na yon para tuluyan kong maitulak ang sarili ko papunta sa tamang direksyon at sa tamang tao. Alam ko na habang nakadikit ako kay Jay ay nababawasan ang chance na mahanap ko ang totoong leading man ng buhay ko. Kaya nang gabing yon, sinabi ko sa kanya lahat-lahat ng mga tinago kong salita sa loob ng maraming taon. Tinapos ko ang chapter namin ang gabing yon. At hindi ako nagsisisi na ginawa ko yon dahil sa unang pagkakataon sa buhay ko.
Nagkaroon ako, Papa Dudut, ng pag-asa na magiging masaya ulit ako. Sa unang pagkakataon ng buhay ko ay naramdaman ko na tama ang ginawa ko at alam ko ang kasunod nito ay saya na. Saya dahil ilang hakbang na lamang at makikilala ko na ang leading man ng buhay ko. Yung leading man ay tuturing akong leading lady sa kwento naming dalawa. Aabangan ko yon. At hindi ako mapapagod na humakbang patungo sa direksyon kung nasaan man siya. Papa Dudut, marami na akong sakit na dinanas sa nakaraang pahina ng buhay ko. Malit na bagay na lamang ang hahakbangin ko para makalaya. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Essie. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa pag-ibig ay hindi may iwasang may masaktan dahil para itong laro na may panalo't talunan. Subalit ang tunay na pag-ibig ay hindi kailangang makipag-agawan dahil para itong biyaya na dumarating ng hindi inaasahan. Ikaw, kabarangay, nasubukan mo na bang makipag-agawan sa ngalan ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Kristen. 28 years old mula sa Pasig. Lumaki ako sa isang tahanang may istriktong magulang kung saan ang pakikipagrelasyon ay pinagbabawal lalo na noong nag-aaral pa lamang kami. Kaya naman sa buong buhay ko, Papa Dudut, ay isang beses ko pa lamang naranasang umibig. At ito'y nangyari 2 taon nang nakakalipas. Tahimik at simple lamang ang naging mundo ko noon bilang barista sa isang maliit na cafe sa may Taguig kung saan ay matatagpuan ang iba't ibang opisina ng mga BPO companies. Karaniwan sa mga customer namin ay may call center agents na either papasok pa lamang sa trabaho o kakatapos lamang ng shift. Isa sa mga agents na naging regular na customer ng cafe namin ay si Ned. Papa Dudut, mabilis na nag-iwan sa akin ng marka si Ned dahil mabait siya sa aming mga staff. Tuwing nag-o-order kasi siya ay lagi siyang nakangiti at nakikipagbiruan pa na para bang hindi siya pagod mula sa magdamagang trabaho. Nung una ay tipikal na customer lamang ang tingin ko sa kanya pero hindi nagtagal. Ang mga pasimpleng ngiti at lambing nito ay unti-unti akong nakabuo ng espesyal na pagtingin para sa kanya. Good morning, Sir Ned! Good morning din.
Mukhang ako na naman yata unang customer nyo ha. As usual, sir, kayo ulit. Ano bang dapat tawag sa inyo niyan? Early bird o night owl? Early night owl? Nawala pang tulog hanggat hindi pa nakakapagkape. Ibang klase din kayo, sir. Kape ang pampatulog nyo. Nasanay na kasi yung sistema ko eh. Kapag di ako nakakainom ng kape, nagtatantrum yung katawan ko. Ay, paano nga yung tantrum? Patingin? Hindi na, wag na. Grabe, ganadong-ganado pa rin kayo kahit na magdamag kayo nagtatrabaho. Siyempre, nakita na kita eh. Hello, si sir! Ay, ano po palang order nyo? The usual? Alam mo na yan. Isang large brewed coffee, no sugar, para diretso tulog pag uwi. 1 large brewed coffee for Sir Ned, no sugar. Anything else, sir? Wala na, yun lang. That would be 150 pesos po. Ito. I received 200 pesos. Ito po yung sukle. Salamat. Mukhang sanay na sanay ka na dyan sa ginagawa mo ah. Madali lang naman po to eh. Mukha lang mahirap kapag pinapanood. Pero kapag nasanay na yung katawan mo, kahit nakapikit pa ako, kayang-kaya ko na to. Mukhang biyasa ka na sa ginagawa mo eh. Ilang taon ka na nga bang barista rito? Bago lang. Kakapasok ko lang after ng pandemic. Pero dati na talaga akong barista kaya di na bago sa akin tong trabahong to. I see. Kayo po, gaano na kayo katagal sa call center? Around 3 years na rin. Palipat-lipat nga lang ng company. Ay, bakit naman? Iba-iba yung rason eh. Iniwan ko yung first company ko dahil nagiging toxic na yung work environment. Yung pangalawa naman, overwork, tapos delayed pa yung sahod. Kamusta naman itong company nyo ngayon? So far, okay naman sila. Medyo questionable yung ugali ng TL namin pero wala, tolerable naman. Gusto ko nga rin sanang mag-call center kasi sabi nila malaking kinikita dyan. Kaso di ko na tinuloy. Bakit naman? Try mo, pwede kitang i-refer kung gusto mo. Hindi na. Baka mamaya magpanik lang ako kapag may kausap na ako. Hindi pa naman ako magaling mag-English. May mga non-voice agents naman eh. Karaniwan sa chat lang sila, email, social media, mga ganon. Pero sa bagay, kung ako tatanungin mo, mas maganda na tong trabaho mo. Bakit nyo naman po nasabi yan? Kasi ang ganda mo, bagay iharap sa mga tao eh. Hindi pwedeng nakatago lang yan sa likod ng keyboard. Uy, grabe naman po kayo mambola, sir. Mamaya paniniwalaan ko yan. No joke. Ibang klase yung ganda mo. Very, very classic. Para kang si Gloria Romero nung kabataan niya. Ay sus, kailangan nyo na talaga magkape kasi masyado na matamis yung mga lumalabas dyan sa bibig nyo. Eto na po, large brewed coffee to go. Alright, salamat. See you again tomorrow? Yes po, bukas ulit. Kailangan ng kape? Kasi matamis na yung lumalabas sa bibig. Ate ko, ang corny mo makipaglandian. Uy, Mara, kanina ka pa dyan? Oo, kanina ko pa kayo sinisilip magharutan ng Prince Charming mo. Prince Charming ka dyan. Mas, kunwari ka pa. Aminin mo na, bet mo yung customer nating yon, no? Ano ulit pangalan? Si Sir Ned? Hindi Wala akong gusto sa kanya. Ikaw talaga, kung ano-anong pinagsasabi mo dyan. Ay nako, Kristen, wag mo nga akong pinaglololo ko dyan. Yung mga ngiting yan, yung mga pa-cute na boses mo tuwing kausap mo si Sir Ned, isa lang ibig sabihin yan. Ano naman? In love ka na sa kanya. Okay naman sa in love? In love agad? Hindi ba pwedeng attracted lang ng slight? Oh sige, attracted na akong attracted. At least inamin mo, na bet mo siya. To be honest, cute din naman kasi siya. Tsaka, ang gaan niyang kausap. Kaso, mukha siyang high maintenance, no? High maintenance man o hindi, isa lang ang nakikita ko based sa daily interactions nyo. May gusto kayo sa isa't isa. Hoy, ang eme mo naman. Funny pa naman ako. Funny walain. Totoo nga. Alam mo, marami na akong love life na pinagdaanan at alam ko na ang galawan ng mga lalaking yan. Hindi naman sa pagmamayabang, no? Pero marami na akong flavors na natikman kaya basang-basa ko na yung mga galawan nila. Basta, ayoko mag-assume. 'Di ba sabi nga nila, never assume unless stated. Aminado po ako, Papa Dudut, na sa unang kita ko pa lamang kay Ned ay nakaramdam na agad ako ng attraction sa kanya.
na malimit ko lamang maramdaman sa ibang tao. Matangkad si Ned na may makinis na balat at magandang pananamit. Kaya naman kahit puyat ay malinis at maliwalas siyang tignan. Isa pa sa mga nagustuhan ko sa kanya ay very friendly siya at approachable ang aura nito. Malambing din ang boses niya tuwing nakikipag-usap siya sa akin kaya may impact ang mga yon para sa akin. Naging close pa kami ni Ned sa mga sumunod pang mga buwan. Sa mga araw-araw na small talks naming dalawa ay madalas niyang ikwento sa akin ang tungkol sa pamilya niya sa probinsya. Ang mga struggles niya bilang breadwinner, pati na rin kung paano siya nangangarap para sa kinabukasan ng kanyang pamilya. At dahil nga sa closeness na nabuo naming dalawa ay may mga pagkakataon noon na inaaya na rin niya akong lumabas. May mga time nga noon na iniimbitahan niya akong samahan siya sa opening ng restaurant ng kaibigan niya. Inaya din niya akong maglaro ng bowling at manood ng sine kapag nagkakasabay ang day off namin. Nung mga panahong yon, napapaisip na ako kung totoo nga ba ang sinabi sa akin ni Mara na baka nga interesado rin sa akin si Ned. At dahil never ko pang naranasan na umibig nung mga time na yon, ay hirap akong basahin ang sitwasyon naming dalawa. Hindi ko po alam kung friendly lang ba talaga siya o may nais na siyang ipahiwatig sa akin. Ganon pa man, hindi ako masyadong umaasa dahil baka mali lang pala ang iniisip ko. Hanggang sa isang araw ay nasagot din ang mga katanungan sa isipan ko, Papa Dudut. Nandito na tayo. Salamat sa paghatid Wala yun. Ako nga dapat yung magpasalamat sa'yo kasi sinamahan mo ako ngayong araw. Kahit na dapat nagpapahinga ka kasi day off mo ngayon. Okay lang naman yun. Actually, nag-enjoy nga ako ngayong araw Worth it namang isacrifice yung day off ko kung ganito lang din klaseng bonding yung kapalit. Sana araw-araw na lang day off mo, no? Para mas madalas tayong magkasama. Ay, kung mayaman lang sana ako, di aaraw-arawin kong day off ko. Kaso, kailangan natin kumita ng pera para may panggala tayo. Basta ako, masaya na ako na nakikita kita araw-araw. Bonus na lang yung paglabas-labas natin. Sweet mo naman. Ikaw sinasanay mo ako sa mga ganyang banat mo. Mamaya, hahanap-hanapin ko na yan. Totoo naman kasi, di ka pa nga umaalis, namimiss na kaagad kita Grabe! Ako lang to! Totoo nga! Tuwing kasama kita, parang nagliliwanag yung mundo ko Hala si OA. Kung makapagsalita, akala mo naman. Ay nako, mas mabuti pang pumasok na ako sa loob at baka kung saan pa mapunta tong usapan natin. Sandali lang. Pwede bang makahingi ng goodnight kiss man lang? Sa susunod na lang. Sige na, please. O sige na nga. Kahit anong klaseng kiss pa yan. Para naman masaya ako pag uwi ko. Sige, halika rito. Isa pa. Okay na yun. Sana lang. Sige na, bitin Tagalan natin kahit 3 seconds lang. Oo, sige. Last na Teka lang, Ned. Sandali lang. Bakit? Hindi pa ako ready sa mga ganyang bagay. Pasensya ka na Sorry, nadala lang ako. Alam ko na mas open na ngayon ang mga tao pagdating sa mga ganyang bagay pero iba pa rin kasi ang pananaw ko sa mga ganyan Naiintindihan ko naman. Hindi. Kailangan kong i-explain sa'yo to para malinaw. Para sa akin kasi sacred yung bagay na yon. Ibibigay ko lang yung sarili ko para sa lalaking mapapangasawa ko at hindi sa kung kanino lang. So, kailangang kasal muna bago... Ganun na nga. Gusto ko kasi na kapag nangyari yon, hindi na lang siya basta pisikal lang.
Yung magiging special na siya kasi may basbas na yun ng Diyos. Alam mo, Kristen, ngayon lang ako nakakilala ng katulad mo. Akala ko nga magagalit ka kasi sinubukan kong humirit sa'yo pero hindi eh. In-explain mo ng maayos sa akin yung side mo. Mas lalo tuloy akong humanga sa'yo. Salamat. Sana maintindihan mo kung bakit ganito ko pinapahalagan yung sarili ko. Ganito ako pinalaki ng mga magulang ko eh. May prinsipyo. Wala kang dapat ipag-alala dahil naiintindihan naman kita. Yun naman ang gusto ko eh, may proper communication tayong dalawa. At least, alam ko na ngayon kung anong gagawin ko. So, kailangan kong sundin yung traditional na panliligaw para mapasagot kita, no? Teka, nililigawan mo ko? Hindi pa ba halata? Hindi. I mean, ramdam ko naman. Pero ayaw lang kitang pangunahan kasi... Oo, tama yung iniisip mo. Gusto kitang ligawan, Kristen. Totoo ba yan? Sa tingin mo ba kinukulit kita araw-araw sa trabaho tsaka inaaya kitang mamasyal dahil gusto lang kitang maging kaibigan? Hindi no, gusto kitang maging girlfriend. Alam ko na wala ka pang experience pagdating sa mga ganitong bagay pero handa akong gabayan ka. Hindi kita mamadaliin. Gusto mo ng old-fashioned? Sige, one step at a time tayo hanggang sa maging komportable ka ng kasama ko. Yun eh kung papayag ka magpaligaw. Wala naman sigurong masama kung subukan natin, di ba? At least sa ganong paraan, may oras tayo para kilalanin pang isa't isa. Papa Dudut, hindi na naulit pa ang pagtatangka sa akin ni Ned. Sa halip na mainis o mawala ng gana ay mas pinili niyang ipakita sa akin na kaya niyang maghintay. Doon ko napatunayan na hindi siya tulad ng ibang lalaki na basta-basta na lamang sumusuko o nagmamadali para makuha ang gusto nila. Sa mga sumunod na buwan ay nagpatuloy ang panliligaw sa akin ni Ned. Hindi para puwersahin na magkaroon kami ng relasyon kundi para lamang makita ko kung komportable ba kami para sa isa't isa. Never ako nakaramdam ng pressure mula sa kanya. Sa halip ay ipinaramdam niya sa akin kung gaano kasaya ang pag-ibig. Kahit na noong mga panahong yon ay hindi ko pa rin naibibigay sa kanya ang inaasahan niyang relasyon. Ginawa niyang lahat para maging komportable ako sa piling niya. Binigyan niya ako ng maraming rason para pagkatiwalaan ko siya. Kilig na kilig nga ang mga kaibigan at katrabaho ko noon, Papa Dudut, dahil first time lang nila akong nakita na binuksan ko ang puso ko para sa ibang tao. Matagal ko rin kasing iningatan ang puso kong ito dahil natatakot akong baka paglaruan lamang ito ng maling tao. Pero sa mga sandaling yon, pakiramdam ko ay safe na ako kay Ned, Papa Dudut. Iniisip ko nga noon na baka siya na talaga ang tamang tao na matagal ko nang pinapangarap. At matagal ko nang hinihintay, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa unang buwan ng pagdadate namin ni Ned ay masasabi kong naging smooth sailing ang lahat. Wala akong ibang naramdaman kundi puro tuwa at kilig lamang tuwing kasama ko siya. Pagkatapos ng trabaho ko at bago magsimula ang shift niya ay sabay kaming nagdi-dinner sa labas. Hindi lamang yon dahil halos oras-oras ay nag-a-update din kami sa isa't isa, Papa Dudut. Sa mga simpleng, kumain ka na ba? O ingat ka sa biyahe na message niya sa akin ay sapat na para makumpleto ang buong araw ko. Sa pamamagitan kasi ng mga bagay na yon ay ramdam ko ang efforts niya. Para sa isang tulad ko na no boyfriend since birth, bago lang para sa akin ang mga karanasang yon. At sobra akong natuwa dahil daig ko pa ang bida sa isang rom-com na pelikula. Pero Papa Dudut, pagtungtong namin sa 2 buwan ng pagdadate namin, doon ko na po napansin ang ilang pagbabago sa ugali ni Ned. Unti-unting nabawasan ang mga tawag at message niya para sa akin. Kung dati siya ang laging nauunang mag-chat sa akin, ako na karaniwan ang nangungumusta sa kanya. Ang dating mahahabang messages niya
ay umaabot na lamang sa 2 hanggang 3 salita. Kapag nagkikita kami, ramdam ko ang tila ba kawalan nito ng interes para sa akin. Hindi ko po alam kung ako lang ba ang nag-iisip noon o talagang may nagbago na sa pagitan naming dalawa. Kaya bago pa man ako mabaliw sa kakaisip ay kinausap ko na siya tungkol sa nararamdaman ko. Daming ka-chat Ang sabi ko, ang dami mo namang kausap sa chat. Yung mga kaibigan ko to. Ang kukulit daming tinatanong. Ay naku, O bakit? wala. Ngayon na nga lang tayo magkasama tapos busy ka pa dyan sa cellphone mo. Hindi naman ako laging nagsiselfone Tsaka saglit lang naman yung pagre-reply na ginagawa ko. O ito na, bibitawan ko na tong cellphone ko. Ano bang gusto mong gawin? Di ko alam. Ano ba kasing pinunta mo rito sa bahay? Para makasama ka, ano pa ba? Tatambay lang, ganun. Siyempre, para makapag-banding tayo. Asa na yung banding? Sorry na, na-excite lang ako kasi ngayon lang ulit nabuhay yung GC namin O sige, bumalik ka na sa GC nyo. Baka marami ka nang namimiss dyan sa usapan nyo Hindi, mamaya na to. Mas importante ka kaysa sa mga kaibigan ko. Sinasabi mo lang yan para hindi ako magalit Baka mamaya iniisip mo na dyan, di pa nga tayo magjowa pero pinagbabawalan na kita. Di naman yun yung iniisip ko Gets ko naman yung point mo at tama ka naman. Sa'yo dapat ako nakafocus imbis na sa mga kachat ko. Pasensya na kung nasira ko yung mood mo. Huwag mo nang isipin yun. Ang mahalaga, nasasabi mo yung saloobin mo. Di ba nga ang usapan natin, i-communicate natin yung mga nararamdaman natin. Mabuti yan na nasasabi mo sa akin yung mga ginagawa ko na hindi mo gusto. At least, naaayos agad natin. Pero since nandito na tayo sa topic na to, may gusto lang din akong sabihin sa'yo. Ano yun? Hindi ako perpektong tao, Kristen. Hindi ako katulad ng mga napapanood mo sa pelikula o yung mga bidang lalaki sa mga libro. Hindi ako ganun Alam ko. Hindi naman ganun ang tingin ko sa'yo Ay, naisip ko lang kasi na baka masyado nang mataas yung standard na sinet mo para sa akin. Baka hindi ko na tuloy maabot. Wala naman akong standard na sinet Ikaw mismo ang nag-set nun. Minsan kasi napapansin ko lang na ang bilis mo yatang mairita sa akin. Tulad ngayon, kauwi lang natin galing sa labas pero parang bad mood ka na naman. Hindi naman ako bad mood. Hindi ko lang nagustuhan yung magkasama na nga tayo tapos nasa ibang tao pa yung atensyon mo. Ay, saglit lang naman yun Nag-reply lang ako ng mabilis. Alam mo, Kristen, may buhay din ako. May pamilya ako, may kaibigan ako, may trabaho ko. Matik na maahati talaga yung atensyon ko. Sana maintindihan mo yun. Naiintindihan ko naman. Parang hindi naman Okay, sige. Tapos na tayo dyan sa kaka-cellphone mo. Hindi na yun big deal. May ibang rason pa kasi ako kaya ako nagkakaganito. Ano pa? Nitong nagdaang araw, napapansin ko na parang nagbabago yung pakikitungo mo sa akin Paano nagbago? Hindi kita maintindihan. Nung unang buwan natin, sobrang sweet mo sa akin. Sobrang caring, sobrang protective. Pero ngayon, parang hindi ko naramdam yung mga yun. Siyempre, ganun talaga sa simula. Hindi naman forever na magiging ganun yung sitwasyon natin Minsan may mga highs and lows din ng relasyon. Di lahat ng araw masaya. Pero ang mahalaga, pinipili pa rin natin ang isa't isa. Kailangan ko rin naman paminsan-minsan ng konting validation. Kahit simpleng acknowledgement lang na concerned ka pa rin, na interesado ka pa rin. Kasi, to be honest, nitong mga nagdaang araw medyo dry ka na mag-reply sa akin Iniisip ko tuloy kung may nagawa ba ako, may nangyari ba, bakit bigla kang nagbago? Hindi, wala. Wala kang ginawa, walang nangyari. At hindi ako nagbago. Minsan talaga busy ako at may mga pagkakataon na hindi ako nakaka-reply agad. Pakiramdam mo dry yung mga reply ko dahil tao lang din naman ako. Napapagod din ako. Ako rin naman, busy din. Naiintindihan ko yun na may sari-sarili tayong buhay pero never ko namang pinaramdam sa'yo na busy ako o pagod ako Sorry. Siguro gusto ko lang ding magpahinga minsan. Ayoko kasing ituring tong pagsasama natin na parang trabaho na kailangan may update. Kailangan oras-oras magkausap, ganun. Gusto ko yung klase ng relasyon na secured.
Yung hindi na kailangan ng validation kasi may tiwala na tayo sa isa't isa. Pasensya ka na. First time ko lang din kasi pumasok sa ganitong relasyon eh. Kaya hindi ko pa alam kung ano ba dapat yung ginagawa. Masyado ba akong nag-overreact? Medyo. Magtiwala ka lang sa akin. Huwag mong i-overthink ang mga bagay-bagay. Sige, susubukan ko. Nangako naman sa akin si Ned na susubukan niyang ibigay sa akin ng validation na hinahanap ko. Pero sa mga sumunod pang mga linggo ay hindi ko na natanggap ang inaasahan ko mula sa kanya, Papa Dudut. Nagpatuloy ang pagiging dry texter niya na para bang hindi na siya interesado sa akin. Naisip ko tuloy na baka nagbago na siya dahil hindi niya makuha ang gusto niya. Baka nagsawa na rin siya sa panliligaw sa akin kaya lumabas na ang totoo niyang ugali. Papa Dudut, dumating na ako noon sa point. Napakiramdam ko ay one-sided na lamang ang nangyayari sa pagitan naming dalawa. Ako na lamang ang nag-i-effort para magkaroon kami ng oras sa isa't isa. At kapag nagkikita kami ay parang ako na lamang din ang masaya na magkasama kami. Siya naman ay tahimik. Laging malayo ang iniisip at walang gana. Ang lagi niyang rason noon ay sobrang busy niya raw sa trabaho. Naintindihan ko naman dahil alam kong mabigat talaga ang graveyard shift at nakakapagod ang line of work niya. Pero habang tumatagal ay napapansin kong hindi na ito simpleng pagod lamang. May kakaiba na sa mga kilos niya. Hanggang sa dumating ang araw na nalaman ko ang totoong dahilan kung bakit biglang nagbago ang pakikitungo niya sa akin, Papa Dudut. Sa wakas, makakapag-break na din. Daming tao ngayon, no? Weekends kasi. Ang mabuti pa, kumain na muna tayo bago pa magsidatingan ulit yung mga tao. Ay, mabuti pa nga. Ha? Si Ned ba yan? Ha? Nakita ko yung notification sa phone mo. Pangalan ni Ned? Teka, magkausap kayo? Hindi. May tinanong lang ako sa kanya tungkol sa work niya. Sa work? Tungkol naman saan? Yung kaibigan ko kasi, naghahanap ng lilipatang company, call center din yun. Sinuggest ko yung company nila, Ned. Ah, okay. Hindi ko alam na magkausap pala kayo. Hindi nga kayo nag-uusap kapag nagpupunta siya dito pero magka-chat pala kayo. Kailan pa kayo naging close? Grabe naman sa close, hindi naman ganun. May tinanong lang talaga ako sa kanya. Pero friends kayo sa Facebook? Oo, in-add ko siya. Bawal ba? Kung gusto mo, i-unfriend ko na lang siya. Ay, hindi. Okay lang yun. Nagulat lang ako kasi hindi ko inakala na nag-uusap pala kayo. Di niya nasabi sa akin eh. Sa tingin ko, hindi naman yun gaanong importante para sabihin pa niya sa'yo. Ano palang sabi niya? Ano yung laman ng chat niya sa'yo? Sandali lang ha, basahin ko. Tinatanong niya kung naka-break daw ba tayo ngayon. Weird naman. Bakit sa'yo pa niya tinanong? Pwede namang ako na lang mismong i-chat niya. Ewan ko. Uy, baka mamaya iba nang iniisip mo dyan Uy, hindi. Ang weird lang. Ay, huwag mo nang isipin yun. Kumain na nga lang tayo. Di mo yata ginagalaw yung pagkain mo. Wala kang gana? Di ko alam. Gutom naman ako pero hindi ko ma-enjoy tong kinakain ko eh. Bakit? May problema ba? Wala naman. May bumabagabag lang sa isip ko ngayon. Ano naman? Hindi naman to big deal eh pero nababother lang talaga ako. Magkausap pala kayo ni Mara? Mara? Oo. Nag-chat siya sa akin tungkol sa kaibigan niya. Gusto daw niyang lumipat sa company namin. Bakit ka naman nababother dun? Hindi mo kasi nabanggit sa akin na magkausap pala kayong dalawa.
Wala namang masama dun ah. Nagtanong lang naman yung tao. Hanggang ngayon ba, nagkaka-chat pa rin kayo? Paminsan-minsan, nangungumusta siya. Bakit daw? Teka, nagsiselos ka ba? Hindi naman sa nagsiselos. Hindi ko lang magets kung bakit biglang naging interesado sa'yo si Mara eh. Hindi rin naman kami ganun ka-close para makapag-close siya sa'yo. May tinanong nga lang tungkol sa work, tapos naging close na kami after that. Alam mo, nagsisimula ka na naman dyan sa pag-overthink mo eh. Di maganda yan ah. Sorry na. Di ko alam kung bakit ganito ko eh. Di naman ako ganito dati. Magtiwala ka lang kasi sa akin. Yun ang wala sa'yo eh, yung tiwala. Lahat kasi ng galaw ko masyado mong binibigyan ng meaning. Lahat na nangyayari gusto mo may rason. Di lahat ng bagay kailangan ng eksplanasyon ha. Ibigay mo sa akin yung buong tiwala mo katulad ng pagtitiwala ko sa'yo. Tingnan mo, matatahimik ka. Pwede bang huwag mo na lang pansinin yung mga chat sa'yo ni Mara? Bakit naman? Wala naman kaming ginagawang masama. Para lang mapanatag ako. Kristen, di dapat ako gumagawa ng paraan para mapanatag ka. Ikaw dapat ang gumawa nun kasi sariling isip mo yung kalaban mo eh. Alam ko, pero tulungan mo naman ako. Masyado ka naman nagiging controlling yan eh. Una sa mga kaibigan ko tapos ngayon, pati mga taong kachat ko kailangan ko ring i-consider para sa'yo. Di na healthy yung ganun. Alam ko, pero please, kahit ngayon lang. Para namang wala kang tiwala sa akin sa ginagawa mo. May tiwala ako sa'yo. Pero kay Mara, wala. Araw-araw ko siya nakakasama kaya alam ko na kung anong ugali niya. Eh di sige, oo na. Di ko na siya kakausapin. Masaya ka na. Wala na tuloy ako ng gana. Di pa nga tayo tapos, ganyan ka na umasta. Sorry. Nagsiselos ako ng mga panahong yon, Papa Dudut. Aminado naman ako. Nung una ay sinubukan kong baliwalain ang mga nangyayari dahil tama nga naman na wala akong dapat ikatakot kahit magkausap pa sila sa chat. Basta magtiwala lamang ako kay Ned. Pero habang tumatagal, nagsimula akong kainin ng pagdududa. Sa tuwing late mag-reply si Ned, agad kong naiisip na baka si Mara ang kausap niya. Sa bawat oras na hindi siya available, ang iniisip ko'y baka mas pinipili niyang makipag-chat kay Mara kesa sagutin ako. At kapag nakikita kong nakangiting mag-isa si Mara habang hawak ang kanyang cellphone ay kusang pumapasok sa isipan ko na baka si Ned ang dahilan ng mga ngiting yon. Dahil nga sa mga naisip kong yon, Papa Dudut, ay unti-unti kong iniiwasan si Mara. Hindi ko na siya pinapansin katulad ng dati. Naging malamig na ang pakikitungo ko sa kanya hanggang sa hindi ko na napansin na nagkaroon na pala ng tensyon sa pagitan naming dalawa. Ang dating magaan naming samahan bilang magkatrabaho ay unti-unting napalitan ng awkwardness at pananahimik. Ramdam kong nagtataka na si Mara noon kung bakit ako nagbago. Pero dahil sa selos yon, na nararamdaman ko. Pinili kong manahimik na lamang kesa linawin ang lahat. At doon ko naramdaman, Papa Dudut, kung gaano kalakas ang epekto ng selos. Unti-unti nitong sinisira hindi lang ang relasyon ko kay Ned, kundi ang samahan namin ni Mara. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko na alam kung tuloy pa ba ang ginagawang panliligaw sa akin ni Ned ng mga panahong yon o tuluyan na siyang sumuko. Hindi ko na kasi maramdaman ang kagustuhan niyang mapasagot ako ng mga panahong yon. Ramdam ko na unti-unti na siyang lumalayo sa akin. Sa sobrang pagka-desperada ko nga, ay makailang beses ko na siyang sinabihan na willing na akong sagutin siya. Pero lagi niyang sinasabi sa akin na hindi pa raw siya ready. Ang sakit, Papa Dudut. Kasi ako na itong bukas ang puso pero siya na mismo ang umaatras. Never kong naisip na darating ang araw na maghahabol ako para sa isang tao. Sobra-sobra kasing saya ang ipinaramdam sa akin ni Ned sa puntong sa kanya na umikot ang buhay ko. Sa maikling panahon ay mabilis niyang nakuha ang pulso ko.
Kaya nung biglang nagbago ang ugali niya ay para bang hinahanap-hanap ko na ang klase ng sayang nararamdaman ko mula sa kanya. Nakakainis dahil lagi kong sinasabi noon na magiging maingat ako pagdating sa pag-ibig, Papa Dudut. Pero kahit gaano pa ako kahanda ay hindi talaga natin hawak ang puso ng ibang tao, Papa Dudut. Dumating ang araw kung kailan ay napatunayan kong totoo nga ang mga hinala ko. At nung araw na yon ay para bang pinagbagsakan ako ng langit at lupa. Oh, Kristen, anong ginagawa mo rito? Closed ang cafe ngayon ah. Closed? Bakit daw? Ay, may pumutok na electrical wiring kagabi dun sa may kusina. Inaayos pa ngayon. Ang sabi ni boss, bukas na lang daw tayo mag-resume. Bakit naman hindi niya sinabi sa group chat? Ewan ko. Ako nga rin hindi sinabihan eh. Sayang yung pamasahe ko papunta dito. Sana natulog na lang ako. Nasaan yung mga kasama natin? Nauna nang umuwi. Di mo man lang ako minessage para sana hindi na ako pumasok. Ay, sorry, nawala sa isip ko eh. Ano, tara na? Uwi na tayo. Halika na, sabay na tayo lumabas. Mara, sira tayo flash sa CR nyo. Kristen? Anong ginagawa mo rito? Kala ko ba wala kayong pasok? Di ba dapat ako nagtatanong yan sa'yo? Anong ginagawa mo rito? Off mo ngayon, di ba? Minessage ko siya. Pupunta daw siya sa QC eh. Kako, isabay na niya ako para makatipid. Wow! Nag-uusap pa rin pala kayo hanggang ngayon? Tungkol Samantalang pala dyan. yung message ko sa'yo kanina, hanggang ngayon hindi mo pa nasisin. Di ka man lang makapag-reply tapos makikita kong nandito ka pala kay Mara? Nasa daan na kasi ako kanina nung nag-text siya. Pagbaba ko, nawala na sa isip ko yung message mo. Kaya ayun, di na kita na-replyan. Teka, Kristen. Bakit ba? Anong meron? Issue ba yun? Bawal ba kami mag-usap ni Ned? Bakit ba kasi kayo nag-uusap? Yun ang gusto kong malaman. Anong meron? Ned, hindi mo pa ba nasasabi sa kanya? Hindi pa eh. Wala pa siyang alam. Pero ako na lang mag-i-explain sa kanya. Nagde-date kami ni Ned. Ano? Anong pinagsasasabi ng babaeng to, Ned? Mag-i-explain ako. Di ba nagde-date tayong dalawa para mas makilala pa natin ang isa't isa? Yun nga ang alam ko. Tayo yung nagde-date. So, paano napasok si Mara dito? Ganun din kami ni Mara. Nagde-date din kami para mas makilala pa namin ang isa't isa. Ano ka mo? Pati kayo nagde-date? Bakit? Para saan? Anong kalakuhan to? Para makita niya kung sino sa atin yung mas bagay sa kanya. Hindi mo ba alam yun? Ganun ang tinatawag na dating, Kristen. Wow! Ano to, hanapan ng jowa? Dalawa kaming sabay for more chances of winning? Akala ko ba kaya mo ako dinedate kasi gusto mo ako maging girlfriend? Oo, pero hindi pa naman ako sure eh. Ay wow! Kaya nag-entertain ka ng ibang tao. Para ano? Para may option ka? Wala naman sigurong masama doon, di ba? Di pa naman tayo eh. O sige, hindi pa nga tayo. Pero papunta na nga doon, di ba? At ikaw naman, Mara, alam mong dinedate ko si Ned tapos papatol ka? Hindi mo magawang maghanap ng iba kay Ned talaga? Anong gagawin ko kung ako'y nilapitan niya? Eh di lumayo ka! Kunting delikadesa naman. Magkatrabaho tayo tapos ganyan gagawin mo sa akin? Kung makapag-react ka naman, akala mo inagawan ka? Bakit kayo na ba? Hindi pa naman, di ba? Technically, single pa rin si Ned ngayon kaya pwede siyang lumandi ng ibang tao maliban sa'yo. Palibhasa, wala ka pang experience sa mga ganitong bagay kaya para kang bulag na nangangapa eh. Ned, wala ka bang sasabihin? Katulad nga ng sinabi ko, wala naman sigurong masama kung timbangin ko kung sino yung mas nababagay sa akin, di ba? Grabe! Nakakahiya naman sa'yo. Kailangan mo pa talaga ng choices? Pwes, wala ka nang titimbangin dahil ako na mismo magdedesisyon para sa'yo. Sa'yo na si Mara. Siya na ang gawin mong jowa. Total mukhang di naman ako sapat para sa'yo. Alam mo, ang tahimik na ng buhay ko eh, tapos guguluhin mo lang ng ganito? Bakit mo ba kasi pinapakialaman kung anong gusto Tumigil niya? ka! Hindi ikaw ang kinakausap ko! Hoy, wag mo ko pinagtataasan ng boses Pwede ha! ba? Huwag na kayong mag-aaway! Pinagsabay mo kami tapos umaasa kang walang mag-aaway? Ang kapal mo ah! Kala mo kung sino kang gwapo? Kung ganito lang din naman palang gagawin mo sa akin, di sana hinamon mo na lang ako sa suntukan para kahit papano makakapalag ako sa'yo. Daming pinagsasasabi. Umalis ka na nga lang kung ayaw mo sa ganitong sitwasyon. Dali-dali ng solusyon. Ay, aalis talaga ako! Sana maging masaya kayong dalawa sa pinaggagawa nyo. Ang papangit nyo!
Mula noong madiskubre ko ang tungkol kina Ned at Mara ay hindi na kami nagkaroon pa ng maayos na ugnayan ni Mara sa trabaho. Hindi na kami nagpapansinan at kung kinakailangan man ay pawang formal na usapan lang ang namamagitan sa aming dalawa. Nang mga panahong yon ay pilit kong itinago ang nararamdaman ko. Gusto kong magpaka-professional kaya hindi ko na ipinakita sa mga tao na apektado ako sa mga nangyari. Pinilit kong ngumiti at makipagsalamuha ng normal lamang. Pero kahit gaano ko pa ito itago ang sakit, minsan ay hindi ko maiwasang manghina lalo na tuwing nakikita kong sinusundo ni Ned si Mara pagkatapos ng duty niya. Never ginawa ni Ned yon para sa akin. Mas lalo pang tumindi ang sakit at inggit na nararamdaman ko noong nalaman kong magkasintahan na agad silang dalawa. Doon ko naisip na siguro kaya niya ako ipinagpalit ay dahil hindi ako pumayag sa mga pagkakataon na inaaya niya ako magpalabas ng init ng katawan. Papa Dudut, habang tumatagal, umabot ng 5 buwan ng relasyon nila Ned at Mara. Sa mga panahong yon ay unti-unti kong tinanggap ang lahat at hindi naglaon ay natutunan ko ring mag-move on. Hanggang sa dumating ang araw na isang balita ang nalaman ko mula sa dalawa, Papa Dudut. Ba naman tong counter? Dumi-dumi. Di marunong maglinis. Grabe naman makapagdabog. Ano ba problema mo? Wala akong problema. Kayo ang may problema sa akin. Ha? Anong pinagsasasabi mo? Akala nyo ba? Hindi ko naririnig yung mga sinasabi nyo sa likuran ko, ha? Alam ko nang pinagchichismisan nyo ko. Una sa lahat, hindi ako kasama sa mga nang chichismis sa'yo, no? Pangalawa, wala na akong paki sa nangyayari sa buhay mo. Kaya hindi kita kailangan pagchismisan. Nagmamaang-maangan ka pa. Alam mo na nga yung nangyari. Aminin ko, may nasagap akong balita. Hiwalay na raw kayo ni Ned? Oo, wala na kami. I'm sure masaya ka na dyan. Hindi ako ganong tao. Sus, kunwari ka pa. Alam mo, Mara, hindi naman ako masamang tao katulad ng iniisip mo eh. Oo, nasaktan ako nung naging kayo ni Ned. Pero matagal na yun. Naka-move on na ako. Actually, wala na nga akong galit na nararamdaman sa'yo eh. So, kung iniisip mo na sobrang saya ko ngayon dahil hiwalay na kayo ni Ned, pues hindi. Ano naman ang mapapala ko sa hiwalayan nyo? Wala naman eh. Karma ko na siguro to. Eh ano ba kasing nangyari? Promise, yung tungkol sa hiwalayan nyo lang talaga yung nabalitaan ko. Gusto mo lang din chumismis eh. Kung ayaw mong i-share, okay lang. Pero mas maganda yung mailabas mo yung sama ng loob mo kaysa nagdadabog ka dyan. Nalaman ko, pamilyadong tao na pala siya. Si Ned? May pamilya? Oo. Nasa probinsya nila. Kaya pala weekly siyang umuwi doon, hindi dahil para sa nanay niya, kundi dahil may asawa at 2 anak na siya. Oh my gosh, hindi nga. Bakit hindi man lang natin naamoy na may asawa na pala siya? Eh magaling magtago yung loko eh. May 2 Facebook siyang gamit, isang personal account para sa pamilya at mga kaibigan niya sa probinsya, isa naman para sa trabaho at sa mga kakilala niya dito sa Maynila. Grabe, ang sakit naman nun. Paano mo nalaman na may 2 siyang Facebook? Inopen ko yung cellphone niya habang nasa CR siya. Ibang Facebook yung nakalogin. Anong ginawa mo? Kung ikaw tahimik na umalis, ako? Hindi ako pumayag na hindi ako makabawi sa kanya. Alam mo ba kung anong ginawa ko ha? Liga, dun tayo sa break room, ikukwento ko sa'yo. Mara, ikaw na sunod, tapos na ako maligo. Ano to? Ano yan? Ba't mo hawak cellphone ko? Amin na nga yan. Tinatanong kita, ano to? Anong ano? Ayusin mo tanong mo para maintindihan kita. May iba ka pa palang Facebook? Ha? Wala. Wala na ako ibang Facebook. Eh ano yung nakita ko dyan sa cellphone mo? Bakit may ibang Ned dyan? Wala to. Dami account ko lang to. Dummy account? Na family picture ang nakalagay sa cover photo? Tapos nung 2019, ang profile picture mo ikaw at yung asawa mo nung kasal nyo? Teka, magpapaliwanag ako. Ano yung papaliwanag
bag mo? Nakabit mo ko? Kapal din ang pagmumukha mo no? Ang lakas ng loob mong landiin ako tapos all this time kabit lang pala ako? Wala namang masama basta hindi tayo mahuhuli. Anong walang masama? Ginawa mo akong kabit! Walang yaka ang kapal ng mukha mo! Lintik ka! Ang sama mo! Pinagkatiwalaan kita Nasira yung pangalan ko dahil sa'yo tapos ganitong gagawin mo sa akin? Alam mo ba kung gano'n nakapangit ang tingin sa akin ng mga katrabaho ko, ha? Tapos malalaman ko, pamilyado ka ng tao, gagawin ng pa ako kiriga, hayop ka! Aray ko! Tigilan mo nga ako! Minahon ka nga! Huwag mo ako sinisigawan na buwisit ka! Huwag kang umastang matapang sa harapan ko ngayon. Akala mo matatakot mo ako sa lakas ng boses mo, ha? Hindi! Pwede naman nating ipagpatuloy tong relasyon natin. Hindi ako kabit, tandaan mo yan! Hindi ako papayag na maging kabit ng sino man, naiintindihan mo? Kaya tong relasyon na sinasabi mo, wala na to. At yung pamilyang tinatago mo, bilangin mo na masasayang araw mo dahil sisiguruhin kong makakarating to sa asawa mo. Teka lang naman, Mara. Sisirahin mo pamilya ko dahil lang nasaktan ka? Oo, bakit? Ikaw lang ba may karapatang manakit, ha? Balang araw magpapasalamat sa akin ang asawa mo dahil maliligtas siya mula sa cheater na katulad mo. Sandali lang naman, Mara. Pag-usapan natin to. Kung ako sa'yo, asawa mong kausapin mo bago pa niya malaman ang totoo. Diyan ka na nga! Hayop ka! Sa huli, Papa Dudut, ay napagtanto ko na blessing in disguise pala ang mga nangyari sa akin. Papa Dudut, oo, maaga akong nasaktan pero mas mabuti na rin po yun kesa mas lumalim pa ang sugat sa puso ko. Kung sa akin kasi nangyari ang sinapit ni Mara ay tiyak na hindi ko kakayanin yon. Minsan talaga may paborito ang tadhana. Kinakampihan nito ang mga taong marunong magmahal ng totoo at pinaparusahan ang mga taong mapang-abuso at manluloko. Hindi ko naman ikinatuwa ang nangyari kay Mara pero umasa ako na sana'y nagsilbi na yon bilang aral sa kanya na huwag mang-agaw ng taong hindi naman para sa kanya. Dahil ang karma, mabilis kumilos at palaging nakakahanap ng tamang oras para ito ay gumanti. Sa ngayon, Papa Dudut, ay maayos na ang buhay ko at mas pinili kong mag-focus na lamang muna sa sarili ko, sa pamilya ko, at sa mga pangarap ko. Nagsimula rin akong sumubok ng mga bagong bagay, mga bagay na noon ay hindi ko nagagawang gawin dahil sobrang nakasentro ang atensyon ko para kay Ned. Natutunan ko ring mas pahalagahan ang sarili ko bago ang iba at natutunan kong hindi ko kailangang madaliin ang pag-ibig. Alam ko, Papa Dudut, na darating po ang tamang tao para sa akin. Isang taong handang maghintay at mamahalin ako ng buong buo. Sa ngayon naman po ay kontento na ako sa pagiging masayang mag-isa. Dito na po nagtatapos ang kwento ko at maraming salamat po, Papa Dudut. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Kristen. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Tunay nga bang basihan ang kasiyahan ng pagiging number one? Kapag ikaw ang nanalo, ikaw ang napili, ikaw ang numero uno. Masasabi bang masaya ka na talaga? Dear Papa Dudut, naranasan nyo na ba yung hirap sa pakiramdam na mapasaya at makuha ang approval ng inyong ina? Ako mula pagkabata ay wala na akong ibang hiniling kundi ang mapasaya ang mama ko. At hindi ko alam kung bakit hanggang sa pagdadalaga ko ay hindi ko pa rin yon maibigay sa kanya. Ako nga pala si Noray, may mommy issues. At ibabahagi ko sa inyo kung saan ito nagsimula. Bata pala mga konong mahilig si mama na isali ako sa mga pageant kahit na ayoko. Kahit alam kong hindi naman ako nababagay dito.
wala naman akong magawa dahil una ay bata pa lamang ako noon. Sumusunod lamang ako sa kagustuhan niya. Sinusunod ko lamang kung ano ang gusto niyang sabihin ko sa entablado hanggang sa damit na isusuot ko. Naalala ko pa nga na 8 taong gulang ako noong una akong sinabak ni Mama sa beauty pageant. Talagang nagrenta pa ito ng dilaw na ball gown at nagtawag pa ng baklang magtuturo sa akin kung paano sumayaw sa kantang Sex Bomb. Napagastos pa nga ng todo si Mama sa nagturo ng sayaw sa akin dahil natagalan bago ko ma-pick up ang sayaw Papa Dudut. Pareho kasing kaliwang pa ako pero pinilit pa rin ni Mama na sumayaw ako. Kahit magkamali ka, mali ka sa steps, okay lang yun. Basta itodo mo ang ngiti mo. Kinakabahan ako, Mama. Baka kasi puro mali ako eh. Okay lang yan. Nadadaan yan sa ngiti at saka lakas ng loob. Basta lagi mong tignan yung mga judge pag nagsasalita o sumasayaw ka. Judge po? Sila yung 3 mama na nakaupo sa harap ng entablado. Ituturo ko sila sa'yo sa mismong pageant para alam mo kung kanino ka magpapakitang gilas. Ano po bang gagawin nila? Nakaupo sila doon at manonood. Sila ang magdedesisyon kung sino ang panalo. Kaya anak, parang awa mo na. Gumastos na ako sa'yo ng todo kaya galingan mo ha. Paano po kung meron mas magaling sa akin? Di higitan mo. Mama, kasali si Kimberly sa pageant eh. Ang ganda-ganda kaya nun. Tsaka mayaman sila eh. Matatalo ako nun. Sus! Makeup lang naman ang magpapaganda dun. Maputi lang yun. Huwag ka magpakabog sa Kimberly na yon. Mas maganda ba ako sa kanya, Mama? Mas may potensyal ka, Nonay. Natatakot ako, Mama. Baka hindi ako magustuhan ng mga judge. Magugustuhan ka. Basta sundin mo lang lahat ng gusto ko at saka andun lang ako sa likuran ng mga judge para turuan ka pag may nakalimutan kang step sa sayaw mo at para mapaalala ko sa'yo nang ngumiti ka. Parang nakakapagod naman po yung ngumiti, Mama. Sa pageant, hindi ka dapat mapagod ngumiti dahil yan ang unang mapapansin sa'yo. Mama? Ano yun? Okay lang ba kung hindi ako manalo? Hindi. Hindi okay. Kailangan manalo ka. Kailangan ikaw ang number 1. Kung sakaling hindi number 1, Ma, okay lang ba? Hindi. Basta ang gusto ko number 1 ka. Yun lang. Hindi pwedeng number 2, o number 3, o Miss Congeniality, o Best in Costume. Dapat number 1 ka, okay? Noong sumapit ang araw ng pageant ay ramdam ko ang kaba sa mukha ni Mama. Masyado itong naging hands-on sa akin, yung tipong pati yung pag-makeup sa akin ay nakikialam siya. Muntik na nga silang mag-away noon kung hindi lang sila inawat noong kumare ni Mama. Tinignan ko ang mga kasamahan ko, preparado sila mula sa makeup at costume. May nagpa-practice pa nga na para sa talent portion nila. Ang gaganda nila at wala akong laban. Mas lalo tuloy akong kinabahan noon at nadoble yon nang sumampa na ako sa stage at dahil nga sa kaba ko ay nagkamali pa ako. Hindi nga rin ako nakatingin sa judges tulad ng sinabi ni Mama dahil sa sobrang nervyos. Naging palpak yon at narinig kong pinagtawanan ako ng ibang tao. Nung i-announce nila ang top 10 ay hindi man lang ako nakaabot. Sayang naman yung pinaghandaan kong confidence para sa Q&A, hindi naman pala ako makakasali doon. Galit na galit si Mama na hinila ako palabas ng tent kung saan nandoon ang mga kasamahan ko sa pageant. Akala ko noon ay uuwi na kami pero nagulat na lamang ako nang lapitan nito ang isang judges habang naka-break sila ng 10 minuto. Ako po ba ang tinatawag nyo? Meron pa bang pwedeng tawaging hoy dito na iba? Medyo bastos po ang dila natin, Mother.
Okay ka lang? Hindi! Paano ako magiging okay pinatalo mong anak ko? Ano po? Maang-maangan ka pa. Nasilip ko dyan sa score sheet mo na yung anak ko ang pinakamababa sa lahat. Sino po bang anak nyo? Kasi marami akong binigyan ng mababang scores. At teka, hindi ko naman kailangan mag-explain sa puntos ko na binigay ko sa mga candidates. Yung naka-blue na hanging blouse at naka-boots ng black? Yun yung anak ko! Yung sobrang glitter sa pisngi. Nung natama ng spotlight, pati kami nasilaw. Medyo bastos ka rin, no? Sino po bang nauna? Sino ka para husgahan ng anak ko? Mother, judge po ako sa pageant na to. Malamang kailangan ko siyang husgahan. Kaloka. Iba yung panghuhusga mo May halong panlalait. Kung ayaw niyong malait ang anak niyo, di huwag niyong budburan ng glitter sa pes. At ibagay niyo sa balat niya ipapasuot niyo. Saka ano ba, Mother? Puro peklat ang legs ng anak mo. Kahit dito sa malayo, nabilang ko Aba, talaga? Natalo ang anak niyo hindi dahil masyado ako mapanghusga. Kung hindi nagsasabi lang ako ng totoo. Hindi maganda ang anak niyo. Sobra ka na talaga, Halika nga rito, bakla ka! Aray! Pangit-pangit mo! Nag-iskandalo noon si Mama at halos hindi sila maawat dahil talagang lumaban ng sabunutan si Mama doon sa baklang judge. Nahinto tuloy pansamantala ang pageant para ayusin ang gulo. Napunta silang pareho sa barangay hall at doon ay pilit na pinag-ayos. Mabuti na lamang at hindi nagdemanda ang baklang judge kay Mama dahil kung nagkataon ay dihado kami. Pagka-uwi namin ay hindi ako kinikibo ni Mama. Alam kong masama ang loob niya sa pagkakatalo ko. Pumasok na siya sa kwarto na hindi man lamang ako inasikaso para bihisan at ayusin ang mga ginamit ko sa pageant, Papa Dudut. Mag-isa ko na lamang na naghilamos at nagtanggal ng mga anek-anek sa ulo ko. Bago ako pumunta ng kwarto ay humarap muna ako sa salamin. Pinagmasdan ko ang sarili kong mabuti at tumango ako. Tama naman yung baklang judge. Hindi naman talaga ako maganda. Kaya ewan ko kay Mama kung bakit niya ako pinagpipilitan na sumali sa beauty pageant na yon. At sa iba pang mga sumunod na pageant, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi nawala ng pag-asa si Mama na mananalo ako balang araw sa mga pageant na sinasalihan ko. Pero lahat yon ay palpak. Lahat po yon ay talo. Ang pinakamataas lamang siguro na napanalunan ko ay ang best in costume at syempre ayaw makontento roon ni Mama dahil ang gusto niya ay number 1 ako. Ako dapat yung panalo. Hanggang sa pagdadalaga ko ay ganun pa rin ang nangyayari. Kung may mababalitaan itong pageant sa kung saan na ipaparegister niya ako, agad-agad kahit na hindi ko pa alam, Papa Dudut. Ang saya mo dyan Masaya talaga. Hulaan mo kung bakit. Bumaba na ba ang bill natin sa kuryente? Hindi ka clown, huwag ka magpatawa ng ganyan. Ano nga po? Naibok ko na yung kakilala ni Tina na choreographer. Bali-balita kasi na sobrang galing nun. At saka nakakita ko ng magandang gown Para po saan, Ma? sa pageant na sasalihan mo next month. Unang Sabado sa kabilang barangay. 3 months ago pa pala nung mai-register kita, nakalimutan ko lang sabihin. Kaibigan ko nung high school yung organizer kaya naisingit ka kahit wala nang screening. Ho? Bakit kayo lang po niyo sinabi sa akin yan? Ano ba diferensya kung kahapon o ngayon ko sinabi? Sa dulo sasali ka pa rin naman. Ma, may NSTP ako tuwing Sabado Sana in-inform niyo muna ako sa date ng pageant bago niyo ako sinali. Wala akong pakialam. Gabi naman ang pageant kaya hindi masasagasaan yung NSTP mo. 5 to 6 p.m. ang klase ko sa NSTP, Ma. Alas 8 naman ang pageant. Anong problema doon? Ma, ayoko naman yung gipit masyado sa oras. Kaya yan! Magaling ang makeup artist na nakuha ko. Alam na niya ang gagawin sa mukha mo kaya hindi na mangangapayan sa ipapahid sa iyong kolorete. Pero Ma kasi... Walang pero-pero, Nonay, ha?
Nakapag-advance na ako ng bayad sa magtuturo sa ng sayaw eh. Umayos ka dyan. Hindi ko pinupulot ang pera. Eh di sana hindi niyo po muna ako sinali sa pageant na yan para hindi kayo gumastos. Sabi mo? Wala po ma, sabi ko sana makahabol ako sa pageant. Kailangan humabol ka talaga. Hindi pwedeng hindi. At siguruhin mong mananalo ka na this time. Eh paano kung bokya pa rin? Hindi. Malakas ang pakiramdam ko na ito na yung unang panalo mo at magtutuloy-tuloy na to. Yan din naman yung sinabi niyo sa nakaraang sinalihan ko eh. Iba ngayon. Matindi ang vibrations ko. Iba eh. Teka, saan ka pupunta? Sa kwarto po. Anong gagawin mo? Magpa-practice na pong ngumiti, baka palpak na naman eh. Kung ngingiti ka kasi, huwag kita gilagid. Hindi pink ang gums mo, anak. Saktuhang ngiti lang, okay? At tulad nga po ng inaasahan ay natalo pa rin po ako sa pageant na yon. Mali na naman ang vibrations ni Mama na paulit-ulit niyang sinasabi. Hindi na naman ako number 1. Kahit bongga na ang naging pagsayaw ko with matching backup dancers pa, ay wala pa rin akong binatbat sa ibang mga kandidata na tanging ganda lamang ang nilatag. Doon po ako nagkulang. Aminado naman ako na hindi ako maganda lalo na noong nagdalaga ko. Kaya nga nagtataka rin ang lahat kung bakit ako sumasali pa rin, gayong alam ko naman sa sarili kong hindi pang beauty pageant ang mukha ko. Well, alam ko naman ang sagot doon. Maraming kakilala si Mama sa mga nag-o-organize na mga pageant na ito. Kaya ako napapasali kahit na wala ngang screening. Pasok agad. Brasuhan, ika nga. Kumbagay parang nagiging panggulo lamang ako o dagdag option sa mga papatalunin sa mga pageant na yon. Tuwing natatalo ako ay laging galit si Mama. Tuwing natatalo ito, ako ang pinag-iinitan niya at tuwing natatalo ako ay hindi niya ito tatanggapin. At laging sasabihin na luto daw ang laban. Luto ang laban! Ma, tanggapin na lang po natin, okay? Hindi! Ano tatanggapin? Kung nakita mo lang yung galing mo sa pagsasayaw kanina, iisipin mo mananalo ka talaga eh! Baka sa dance contest talaga ako dapat, ma. Huwag ka nagbibiro, hindi ako natatawa. Sorry po, ma. Yung isang judge doon, inaanak niya yung isang kandidata eh. Narinig ko tinawag siyang ninong before mag-start. Dapat pala sinabi ko yun sa organizer para hindi na umabante sa laban yung bruhang yun eh. At sana ikaw ang nakapasok. Ma, deserving naman po lahat ng mga nanalo eh. Ang gaganda kaya nila. Yung mga damit nila, alam mong mahal at pinaghandaan. Ultimo makeup, plakado. So anong point mo? Wala naman po. Hindi eh. Meron eh. May laman yung mga salita mo. Sabihin mo na. Ay, ma, paano kung itigil na natin tong pagsali ko sa mga pageant? Kasi nakakapagod na eh. Nakakahiya na po talaga sa totoo lang. Wala na akong ibang inaasahan lagi kundi matatalo ako na nangyayari naman. Ma, hindi ata ako para sa pageant talaga eh. Nakita niyo naman ang mukha ko oh. Kahit niyo sa klase hindi uubra. Yan! Yan ang kulang sa'yo! Self-confidence! Masyado mo binababa ang sarili mo kaya pagdating sa entablado, walang maramdamang aura sa'yo mga judge! Yan ang dapat nating i-work out next time! Ma, hindi lang po self-confidence eh. Hindi po ako maganda. Hindi ako matangkad. Magpakatotoo na lang po tayo, ma. Alam na alam niyo naman yan. Kahit mga makeup artist ko, alam yan eh. Hirap nga silang lapatan ng tamang makeup ang mukha ko kasi parang walang bagay eh. Ma, alam ko at okay lang yun. Hindi ako maganda, tanggap ko yun. Wala akong anak na pangit. Umayos ka dyan. Huwag mong sasabihin yan dahil nung dalaga ako, kamukha mo ko. Para mo na rin sinabing pangit ako. Hindi naman sa ganun, ma. Ang sa akin lang, baka oras na para tanggapin natin na hindi po talaga pang pageant ang beauty ko. Siguro ma, mas okay kung tatanggapin na lang natin. Ang dami ko na sinalihang pageant, ma, pero talaga... Hindi tayo titigil hanggat hindi ka nananalo at hindi ka number 1! Kinagulat ko po ang malakas na sampal na yon ni Mama. Maayos po ang pag-uusap namin, kalmado at parang nagbibiruan pa nga tapos bigla na lamang ako nitong sinampal.
hindi ako nakapagsalita noon. Alam kong masama lang ang loob nito sa naging resulta ng pageant. Malaki din kasi ang nagastos niya roon pero hindi naman niya kailangang gumastos pa kung papayag siya na ihinto na namin ang ilusyon niya na magiging number 1 ako sa mga beauty pageant. Malabo yon. Mapabilang nga lang sa top 10 sobrang labo na. Yung manalo pa kaya. Hindi pa rin nawala ng pag-asa si Mama na balang araw ay makakamit ko ang pagiging number 1. Hanggang sa isang araw, nakaisip ito ng plano kung paano ako mananalo. At totoo lang papadudot, natakot po ako para sa planong ito. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naisip ni Mama na iparetoke ako. Mula nang sinabi ko kasi sa kanya na hindi naman ako maganda ay tumatak na yon sa utak niya at ang nakita niyang paraan para manalo ako ay maging maaliwalas ang mukha ko ay ang magparetoke. Paano ba namin magagawa yon bukod sa makeup di dapat talagang magparetoke, hindi ba? Hindi naman buong muka, ilong lang ang pinapagawa ni Mama sa akin. Malaki na raw kasi ang epekto kapag ilong ang nabago. Kaya naman nangutang pa ito sa 2 Bombay para makakuha ng ipang paparitoke sa ilong ko. At syempre sa kanya lang ito sinabi sa akin nang makuha na niya ang pera na gagamitin. Ma, ayoko. Hindi pwedeng hindi. Takot ako magparetoke, Ma. May anesthesia naman. Pero Ma... Walang pero, nakautang na ako. Anong gagawin ko sa pera na to kung hindi ka naman pala magpaparetoke? Gamitin natin dito sa bahay. Hindi! Huwag mo akong turuan. Anak lang kita at susunod ka sa gusto ko. Magpaparetoke ka. Nakahanap na ako ng doktor na gagawa at balita ko, pulido yon. Ma naman! Di ba sabi mo, kaya hindi ka nananalo sa pageant dahil pangit ka? O ngayong may solusyon na, atras ka pa? Hindi lang naman po yung itsura ko, Ma eh. Ayoko na rin sumali sa mga pageant. Pagod na ako, Ma. Pagod? Sino ba sa tingin mo sa ating dalawang mas pagod? Ako na naglalakad lahat ng kailangan mo para sa bawat pageant na sasalihan mo at halos putulin ko na ang gitid ko sa kakasigaw para makapuntos ka lang na malaki sa audience impact o ikaw na magpapakyut lang sa stage. Eh kasi naman, Ma, kayo lang naman kasi gusto mag-pageant ako eh. Sali nyo na lang ako sa ibang contest. Makakatipid pa kayo ng sobra. Sa beauty pageant lang kita gustong makita at wala nang iba. Hihinto ka muna next sem para makapag-focus ka sa pagpapageant. Ano po? Nabingi ka na sa kaartehan mo? Ang sabi ko, hindi ka muna mag-e-enroll next sem. Magpo-focus ka sa pagpe-prepare sa pageant. Lahat aayusin natin. Kailangan mong aralin lahat tungkol sa mundo ng pageantry after nang mapaayos ang ilong mo. Hindi ka rin lalabas ng bahay ha para hindi na lalong masunog ang balat mo. Ma naman, last sem ko na sa susunod eh. Naman pwedeng tapusin ko na muna yung para makagraduate na ako. Ayoko mahuli. Gusto ko na magmarcha. Isang sem na lang naman eh. Yun na nga po, May. Huling sem na. Bakit hindi nyo na lang po ko hayaang tapusin yun? Dahil hindi ka na bumabata. At alam mong may age limit ang pagpapageant. Ang pag-aaral, mababalikan mo pa yan. Pero yung pagpapageant, may limitasyon yan. Isang sem na lang naman yan. Madali na lang yan balikan. Ang importante ngayon ay maging handa ka sa pageant at sisiguraduhin kong number 1 ka na after nito. Naintindihan mo? Pero Ma... Naiintindihan mo? Yes, Ma. Very good! Para na lamang akong robot na sumunod sa gusto ni Mama. Sa unang pagkakataon ay naramdaman kong bumigay ang lahat sa sarili ko at hinayaan na lamang si Mama na patakbuhin ako. Yes, Mama. Oo, Ma. Sige, Ma. Yan na lamang ang mga paulit-ulit kong sinasabi sa kanya kapag may nais siyang ipagawa sa akin. After niyang maparitoke ang aking ilong ay namahinga ako ng almost a month
ay na rin sa sinabi ng doktor at habang nagpapahinga ako ay si mama naman ang nag-aayos ng lahat ng kakailanganin ko para sa pag-iensayo ko. Nag-research ito ng mga videos ng mga beauty pageant na dapat ko raw gayahin. Pati mga damit ng mga kandidata ay nagprint din ito para mapatahin na lang daw sa kanyang kakilala para sa pagsaba ko. Hinanap nito ang mga tamang kulay para sa akin dahil noong mga nakaraan ay aminado naman siya na hindi bagay lahat ng kulay na pinili niyang ipasuot sa akin. Naghanap na rin siya ng mga makeup artist na alam niyang mamamagic ang mukha ko. Sabi naman niya ay maliit na bagay lang ang gagawin ng mga nagmi-makeup sa akin dahil ilong ko na ang lalaban. Noong gumaling na ang ilong ko ay sinabak ako ni nanay sa pagtitrain para sa paglalakad. Hirap ako dahil dahil sa hirap talaga ako maglakad gamit ang may takong. Pero gumawa kami ng paraan para hindi yon mahalata kapag naglalakad ako. Nag-hire ng panibagong koryo si mama para turuan ako ng sandamukal na sayaw para may imbak daw kami. Sobrang pagod na ako papadudot pero hindi ako makahindi dahil ito ang kagustuhan ni mama. Ginagawa ko na lang yon dahil wala namang pag-asang pumayag siya na itigil na namin yon. Pinagbigyan ko siya at ginalingan ko sa unang pageant na sinalihan ko after kong mag-training at papadudot. Nanalo po ako. Sa unang pagkakataon ay number 1 ako. Congrats, anak! Nilampasan mo lahat ng kalaban! Nakita mo yung first runner-up? Halos pagwala nung in-announce na ikaw ang panalo? Bruha! In-expect pa talaga niya na siyang mananalo base dun sa suot niyang gown na pinagbuka siya naglalakad na pinya? Mauna na po ako sa kwarto. Maaga pa. Dito ka muna. Pag-usapan pa natin yung susunod mong gagawin sa next pageant mo. Naku anak, ito na yon. Tuloy-tuloy na ang pagiging number 1 mo. Number 1 ko o number 1 nyo? Anong sinasabi mo dyan? Hindi naman talaga para sa akin ang number 1 na yan, di ba? Para sa inyo yan eh. Mula pa lang sa simula, para sa inyo na talaga yan. Alam mo anak, pagod ka lang kaya... Yes ma, pagod na ako. Matagal na. Dati pa. Ano bang pinagpuputok ng butsi mo dyan? Nanalo ka na, di ba? Number 1 ka na, di ba? Bakit parang ang sama-sama pa ng loob mo? Masama ang loob ko kasi wala kang pakialam sa nararamdaman ko. Laging kayo na lang yung nasusunod. Wala na akong boses para sabihin sa inyo na ayoko kasi pinipigilan niyo ako. Puro na lang kayo ang nasusunod. Paano naman ako, ma? Paano naman yung gusto ko? Iba sabi mo gusto mo rin to? Gusto mong maging number 1? Kasi yun yung gusto nyo eh. Yun yung magpapasaya sa inyo. At gusto nyo maging masaya kayo kasi kapag masaya kayo, doon ko lang nararamdaman na mahal ninyo ako. Na anak mo ako. Pwede ba? Bukas na lang natin to pag-usapan. Masyado ka lang emosyonal dahil first time mong manalo. Pumunta ka na sa... Hindi, ma. Pag-usapan natin to ngayon para matapos na. Tagal ko na nahimik eh. Ang tagal kong pinagbigyan kayo. Balato nyo na sa akin to. Ano ba talagang gusto mo mangyari, ha? Maging masaya kayo para sa akin kahit hindi ako yung number 1. Mahalin niyo ako kahit hindi ako yung number 1. Hindi ka pwede maging masaya kung hindi ka number 1. Bakit hindi? Kasi alam ko ang pakiramdam na hindi number 1. Alam ko yung pakiramdam na pangalawa na lang lagi sa lahat. Nung bata ako, lagi ako na ikukumpara sa kakambal ko, sa tiyahin mo. Lagi akong pangalawa sa kanya mula sa talino hanggang sa ganda. Pareho kaming sinasali sa mga pageant ng lola mo. At kahit halos magkamukha kami, siya pa rin yung nananalo. Ma, hindi ko po... Pag-uwi ng bahay, sisirain ng lola mo yung gown na suot ko dahil sa sobrang galit. Habang suot-suot ko yon. Hindi mo alam kung gaano kasakit yon sa balat habang hinihila sa'yo at hindi mo alam kung gaano kasakit na paulit-ulit na marinig sa mismong nanay mo na talunan ka.
Pangalawa ka na lang lagi. Ma, At sa tatay mo, hindi pa pangalawa lang tayo? Pangalawang pamilya tayo dahil kabit ako? Kaya nung namatay siya, asan tayo? Handun tayo sa dulo at hindi tayo makalapit sa kabaong niya dahil ano? Dahil pangalawa lang tayo. Ngayon mo sabihin sa akin, Nonay, masaya ba na maging pangalawa? hindi ko alam na ganyan po palang... Hindi mo alam dahil ayokong ipaalam. Dahil gusto ko hindi ka magaya sa akin na laging pangalawa na lang. Ayokong iparana sa'yo yung pakiramdam na talunan ka. Hayaan mong maputol na sa akin ang sumpa ng pagiging pangalawa. Ilaban mo ang sayo. Maging number 1 ka kung gusto mong maging masaya. Sorry, Ma. Papa Dudut, hindi ko po alam kung paano lalapitan noon si Mama matapos itong umiyak sa unang pagkakataon. Ito ang unang beses na nakita kong nanghina siya at nakaramdam ako ng konsensya. Dahil ako ang dahilan noon, Papa Dudut. Hindi ko alam na ganito pala ang pinagdadaanan ni Mama kaya ganito ang trato nito sa akin. Kaya naman sa loob ng maraming taon ay paulit-ulit niyang dinidikit sa utak ko ang salitang number 1 dahil hindi siya kailanman naging masaya sa pagiging number 2. Dahil para sa kanya, kapag pangalawa ka ay talo ka. Ayoko pa ring paniwalaan ang ganitong pag-iisip ni Mama dahil alam ko na pwede namang maging masaya kahit pangalawa ka lamang, kahit natalo ka, kahit na hindi ka mag-number 1. Pero iba ang pinagdaanan ni Mama mula sa magulang at kapatid niya hanggang kay Papa. Lagi nga lang talaga siyang pangalawa at dahil doon ay nabawasan ang pagiging masaya niya. Pinaramdam sa kanya ng buong mundo na dahil pangalawa siya ay walang maiaabot sa kanya at nabawasan ang mga karapatan niya. Sa ngayon, Papa Dudut, ay pinagpapatuloy ko ang pagpapageant at hindi pa rin para sa akin, kundi para kay Mama. Ginagawa ko na lamang yon para maging masaya siya at madalas nananalo na ako sa mga pageant at nakikita ko kung gaano siya lumundag sa saya. Kapag nangyayari yon at aaminin ko na nagiging masaya ko kapag ganon ang nakikita ko sa kanya. Kahit ayoko nang mag-pageant at kahit pagod na ako, Papa Dudut, basta makita ko lamang siyang masaya ay okay na ako. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko maibibigay ang pagiging number 1 kay Mama. Pero sana sa ngayon ay maging sapat na yon para mahalin at tanggapin niya ako. Maraming salamat, Papa Dudut, ang inyong kapuso at kabarangay, Nonay. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Para sa isang ama ay walang bundok ang hindi niya kayang akyatin para sa kapakanan ng kanyang anak. Pero minsan ay may mga bagay na sumusobra na. Lalo na kung ang kahinaan na ng isang tao ang ginagamit para sa pansariling intensyon. Ikaw, kabarangay at kapuso, ano ang isang bagay na ginawa ninyo ng iyong ama na hindi mo malilimutan? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo, Papa Dudut. Lester na lamang po ang itawag ninyo sa akin. 37 years old na ako at isa akong collection agent o taga-kolekta ng bayad o utang ng mga kliyente namin sa isang kumpanya. Mula po ako sa isang lower middle class na pamilya. May 3 akong kapatid, nanay na ihaw vendor
at tatay na nagpapasada ng jeep. Hindi ko alam kung paano na magic ng mga magulang ko ang buhay namin noon, pero napagtapos naman nila kaming magkakapatid kahit papaano. Nagtapos ako sa kursong tourism pero nahirapan akong makahanap ng trabaho dahil sa oversupply ng tourism graduates noong kapanahunan ko. Ilang taon din akong nabakante pagkatapos kong graduate hanggang sa naisipan kong maghanap na lamang ng ibang trabaho. Nakapasok ako bilang collection agent sa isang financing company kung saan ay nagpapahulugan sila ng mga appliances at nagpapaloan ng cash. Hindi ganong klase ng buhay ang inaasahan kong mararating ko, Papa Dudut. Matayog kasi ang mga pangarap ko noong bata pa lamang ako. Kaya ako nga po sinikap na makapagtapos dahil gusto kong magkaroon ng mas maayos na buhay sa pagtanda ko. Kaso nga lang ay hindi umayon sa akin ang kapalaran. Alam niyo po noong nag-aaral pa lamang ako ay hindi naman sa pagbubuhat ng sariling bangko pero maganda ang status ko noon sa eskwelahan. Hindi ako academic achiever pero isa ako sa mga active sa school pagdating sa mga extracurricular activities. Varsity player ako sa eskwelahan namin noon at isa rin ako sa mga suki sa mga pageant. May tinatago rin naman kasi akong itsura kahit na papaano. Sa katunayan, Papa Dudut, ang turing nga sa akin noon ay campus crush. Yun ang dahilan kung bakit nabihag ko ang mailap na puso ng naging girlfriend ko na si Rina noong nasa college pa lamang kami. Lester, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Nag-message ako sa'yo, sabi ko nasa cafeteria ako. Kakatapos lang ng klase ko eh. Nag-reply ka ba? Hindi ko nabasa lobat ako. Kararating mo lang dito sa school? Oo, hindi ako nakapasok sa first class ko. Nahuli ako ng gising Pinag-overtime ba naman ako sa trabaho kagabi? Kaya madaling araw na ako nakauwi. Bakit ka nag-OT? Sinesante kasi yung isa kong katrabaho. Understaffed tuloy kami. Iwan ko ba sa boss namin? Naturingang sikat na fast food yung minamanage, pero nagtitipid naman sa empleyado. Nag-breakfast ka na ba? Kumain ka muna. Di pa nga pero wag na. Haba ng pila Magsisimula na rin maya-maya yung klase ko. Heto, kainin mo na lang tong extra rice ko. Hati na lang tayo dito sa ulam. Ayan, mas mabuti pa. Kanina pa kumakalam yung sikmura ko Nga pala, nadala mo ba yung hiniram ko sa'yo? Oo. Heto, 2,000. Salamat! Promise, ibabalik ko rin to next week kapag may sahod na ako. Saan mo ba gagamitin yan? Pambayad ko ng renta sa boarding house. Ilang araw na akong kinukulit ng landlady namin Nakakairita. Hirap talaga sa buhay kapag walang-wala ka, no? Di bale, bayaran mo na lang yan kapag may extra ka na. Gamitin mo na lang muna yung sahod mo next week sa mga kailangan mo pambayaran. Salamat Buti na lang, malawak yung pang-unawa mo. Hindi katulad ng iba dyan, hindi marunong umintindi. Yung prof ko, yung boss ko, pati yung landlady. Nakakainis. Kapag ako talaga yumaman, dead ma ako sa kanilang lahat. Kaya nga tayo nag-aaral ng mabuti para yumaman Ay hindi. Ako mag-aasawa na lang ng AFAM para makaahon agad sa hirap. Kahit matandang mayaman pa yan. Papatulan ko makalis lang ako sa impyernong buhay na to. Uy, teka. Sinasabi mo ba na hindi ako yung aasawahin mo? Bakit? Mayaman ka ba? Sabi ko naman sa'yo, gusto ko makapangasawa ng mayaman, di ba? Yung may sariling kotse, may swimming pool sa bakuran, de-air ko ng buong bahay. Kung ganun ka na, sige, aasawahin kita. Hayaan mo, magpapayaman ako para sa'yo. Yan! Ganyan dapat. Mag-effort ka para naman may rason kung bakit kita sinagot. Bakit mo nga pala ako sinagot? Hindi naman ako mayaman. Pogi ka Okay na yun. At least may shota akong pogi. Ay,
Kakainin mo pa ba yung rice mo? Ako nauubos. Sige, sa'yo na to. Salamat! Akin na rin tong soft drinks mo Aga-aga nagsusoft drinks ka. Sige lang, pakabusog ka. Alam kong pagod ka sa trabaho. Alam mo, nakaka-proud ka nga kasi nakakaya mong balansehin yung pag-aaral tsaka pagiging working student mo. Anong nakaka-proud dun? Yung lagi akong pagod? Kulang-kulang ang tulog? Laging napapagalitan ng prof kasi late? Anong nakaka-proud dun, no? Hindi, ang ibig kong sabihin, nakaka-proud ka na kahit nakakapagod yung ginagawa mo, nagpupursige ka pa rin. Wala akong choice. Ipinanganak akong mahirap Kung iniluwan lang sana akong mayaman, magbubuhay doon niya talaga ako. Pero dahil minalas ako sa buhay, ganito na lang muna ako sa ngayon. Pero balang araw talaga, sisiguraduhin ko na yayaman din ako. Tayo. Yayaman din tayo. Ay, oo nga pala. Sorry. Tayo pala. Ano pala ang balak mo mamaya? Gusto mo bang kumain muna tayo sa labas? Gastos na naman. Kakautang ko nga lang sa'yo ng pera Hindi, libre ko naman Aba, dami mo naman yatang pera ngayon. Papa Dudut, gets ko si Rina. May mga pagkakataon din kasi noon na kapos din kami sa bahay kaya minsan ay wala kaming inuulam. Lalo na tuwing bayaran na ng kuryente, tubig at renta. Kaya naman sinanay ko na ang sarili ko na magtipid. Gusto ko rin kasi na matulungan ko si Rina kahit na sa maliit na bagay lamang katulad ng paglibre ko sa kanya ng pagkain. Kahit yun na lang muna ang maibigay kong suporta sa kanya. Malaki ang pamilya nila Rina, sa Bulacan sila nakatira. 7 silang magkakapatid at ang tanging kumakayod sa kanila ay ang tatay nilang construction worker. Hindi na makapagtrabaho ang nanay nito dahil nabaldado siya matapos ma-stroke. 4 lang sa kanilang magkakapatid ang nag-aaral. Sa katunayan ay hindi na dapat papasok pa si Rina ng college kung hindi lang niya ito ipinaglaban. Kaya siya nagwo-working student para matustusan niya ang sarili niya dahil siya na lamang ang nagpapaaral sa sarili niya noong time na yon. Mas matanda sa akin ang 2 taon si Rina, Papa Dudut. Ilang beses siyang natigil sa pag-aaral kaya pareho pa lamang kaming first year college nung nagkakilala kami. Naging magkaklase kami sa isang minor subject. Naalala ko pa unang araw noon ng klase noong nagkaroon agad kami ng surprise quiz. Late siyang dumating at walang dalang ballpen, walang dalang papel. Ako ang nag-provide noon sa kanya, Papa Dudut, dahil naaawa ako. Hanggang sa araw-araw na siyang tumatabi sa akin dahil ako na ang tagabigay sa kanya ng papel. Naging magkaibigan kami at kalaunan ay nagkaroon ng magandang ugnayan. Niligawan ko siya at bago natapos ang first semester ay naging kami, Papa Dudut. Tumagal ang relasyon namin hanggang 3rd year college, pero bago pa man magsimula ang bagong school year, ay nagkaroon kami ng matinding problemang dalawa, Papa Dudut. Rina, tao po. Lester? Anong ginagawa mo rito? Halika nga, nasisiraan ka na ba ng ulo? Teka, saan mo ako dadalhin? Dito tayo sa tabi, baka makita ka ng tatay ko. Anong ginagawa mo rito? Hindi ka nagre-reply sa mga text ko Di ka rin sumasagot sa tawag. Nag-aalala kasi ako sa'yo. Ang OA mo naman? Di lang nakapag-reply, pupuntahan mo na ako agad dito sa Bulacan? Enrollment na kasi. Gusto ko sana nasabay na lang tayong mag-enroll. Mauna ka nang mag-enroll. Hindi pa ako makakaluwas ngayon. Bakit naman? May problema kami ngayon dito sa bahay. Anong problema? Baka sakaling makatulong ako. Wala. Wala kami itutulong sa problema ko. Ay Rina, boyfriend mo ako. Alam mo naman nagagawa ko ng paraan para matulungan kita Teka, ano tong nasa balikat mo? Wala to. Patingin nga. Wala to sabi! Ano yan? Pasaba yan? Rina. Oo, pasato! Obvious ba? Bakit? Anong nangyari sa'yo? Binato ako ng tatay ko ng baso.
Hindi lang niya ako binato, sinampal din niya ako. Binugbog. Ano, masaya ka na? Nalaman mo ng totoo! Bakit kanya binubugbog? Gusto mo bang magsumbong tayo sa barangay? Sira ulo ka ba? Ipapabarangay ko tatay ko? Eh bakit ka nga niya binugbog? May ginawa ka ba? Wala akong ginawa! Ikaw ang may ginawa! Pinuntis mo ko! Buntis ka? Oo, 2 buwan na. Teka sandali. Paano? Kailangan ko pa bang i-explain sa'yo kung paano nabubuntis ang isang babae? Ibig kong sabihin, gumagamit naman tayo ng proteksyon, di ba? Pues yung proteksyon na ginagamit mo, walang silbi! Anong gagawin natin ngayon yan? Anong klaseng tanong yan? May magagawa pa ba tayo? Eh, nandito na to. Teka, anong sinabi ng tatay mo nung nalaman niya ang totoo? Pinagtigil niya ako sa pag-aaral. Pagkatapos kong ipanganak to, maghahanap ako ng trabaho para may pambuhay ako sa batang to. Hindi mo natatapusin pag-aaral mo? Lester, ipinaglaban ko na tong pag-aaral ko sa tatay ko tapos ngayon, buntis ako. Ano pang laban ko kung sinira ko na yung tiwala niya? Hindi niya na ako papayagang mag-aaral pagkatapos nito. Pero, Rina, sayang naman yung nasimulan mo. Sino naman mag-aalaga ng bata pagkapanganak ko? Mga kapatid ko na walang silbi. Nanay ko na baldado. O yung tatay ko na busy sa pagkayod. Huwag kang mag-alala, papanindigan ko naman yung bata eh. Aba dapat lang. Sino ba nagsabing hindi? Ikaw ang may kasalanan ng lahat ng to kaya wag mo akong takasan. Alam ko na, gusto mo bang kausapin ko na lang tatay mo? Para saan pa? Gusto mo rin ba makatikim ng bugbog? Baka mamaya pagsabayin pa tayo eh. Alam mo, umuwi ka na lang. Tsaka na lang natin to pag-usapan kapag kalmado ng lahat. Eh paano ka? Nag-aalala ako para sa'yo eh. Kaya ko ng sarili ko. Masasaktan ako ng tatay ko pero hindi niya ako magagawang patayin. Kaya huwag ka mag-alala. Balitaan mo ako ah. Tawagan mo ako agad kapag nagka-problema ka. Problemahin mo muna kung paano mo sasabihin sa magulang mo na nabuntis mo yung syota mo. Tsaka natin pag-usapan ulit kung anong mangyayari. Sige, tatawagan kita mamaya pagka uwi ko. Rina, alagaan mo sarili mo ha. Oo na. Umalis ka na. Lalabas na maya-maya si tatay para magtrabaho. Baka makita ka pa niya. Naku, iinit na naman ulo nun. Sige. Ay, sandali lang. Bakit? Ano yon? May kailangan ka pa? May extra ka ba dyan? Pahiram naman ako kahit 100 lang oh. Magpapaload lang ako para may pang-text ako sa'yo. Di kita nare-replyan kasi wala akong load eh. Sandali. Oh, ito. Ayun, salamat. Aalis na ako. Sige, mag-ingat ka. Ikaw rin. Papa Dudut, hindi naging maganda ang pagtanggap ng mga magulang namin sa balitang nagkaroon na kami ng anak ni Rina. Pero kahit na ganoon ay wala naman silang magagawa dahil nandun na ang bata. Para makatulong sa mga gastos ni Rina ay nagtrabaho ako sa gasolinahan. Pinagsabay ko ang pag-aaral at trabaho para matustusan ko ang pangangailangan ng baby namin. Nakakahiya rin namang humingi ng pera sa mga magulang ko dahil sila na ang gumagasto sa pag-aaral ko kaya minabuti kong ako na lamang ang mag-provide para sa sarili kong pamilya. Habang lumalaki ang tiyan ni Rina ay lumalaki din ang gastos na kailangan nito. Mula sa mga maternity dress, vitamins, pati ang buwan ng check-up ni Rina, ako ang nagbibigay. Hindi ko alam pero napakaraming demands ni Rina ng mga panahong yon. Pero wala akong karapatang magreklamo dahil pareho naming pinasok ang problemang yon. Papa Dudut, mabilis na dumaan ang 7 pang buwan at matagumpay na naipanganak ni Rina ang baby namin. Isa itong batang babae na pinangalanan naming Sofia. Noong nahagkan ko na ang anak ko, Papa Dudut, ay para bang nawala ang lahat ng pagod at problemang pinapasan ko. Para akong nabuhusan ng kaligayahan noong nakita ko kung gaano kaliit at ka-cute ang anak namin. Noong araw na yon ay sunod-sunod na pangarap ang nabuo sa isipan ko para sa pamilya ko. Pero Papa Dudut, hindi pala ganon kadali ang mangarap. Lalo na kapag hindi nakaayon sa iyo ang kapalaran. Dahil sa mga sumunod na taon, sa halip na ginhawa ay puro problema ang mga naranasan naming dalawa ni Rina. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong natapos ko ang pag-aaral ko, pansamantala kaming tumira sa Bulacan ni Rina.
Yun kasi ang gusto ng tatay nito dahil baldado na ang nanay niya ay yun na lamang ang tanging paraan para makapiling nito ang apo niya. Maliit lang ang bahay nila Rina Papadudut. Sa maliit na bahay na yon ay doon sila nagsisiksikang magkakapatid. Mabuti na lamang at may isang kwarto doon na pwede naming gamitin ni Rina para kahit papaano ay may privacy kaming dalawa. Aaminin ko na hindi naging magandang naging buhay namin sa Bulacan, Papadudut. Bukod sa nahirapan akong makahanap ng trabaho sa lugar nila, ay palagi pa kaming nasisermonan ng tatay ni Rina. Palagi niyang ipinamumukha sa amin ang pagkakamaling nagawa namin at yun nga po ang pagkakaroon namin ng anak sa murang edad. Bawat galaw namin doon ay may halong panunumbat. Kapag pumalag kami ay pareho niya kaming sinasaktan at wala kaming magawa noon dahil nakatira kami sa pamamahay nila. Kahit papaano ay hindi rin naman po ganoon kasama ang tatay ni Rina. Paminsan-minsan kapag maganda ang mood nito katulad na lamang tuwing sahuran ay binibilhan niya ang anak namin ng diaper o di kaya ay gatas. Pero kapag tagipit ay sa amin talaga siya nagpapalipas ng sama ng loob. Habang wala pang nahahanap na maayos na mapagkakakitaan ay sumasama ako noon sa trabaho ng tatay ni Rina para umextra sa construction samantalang si Rina naman ay nagbabahay-bahay para magtinda ng ukay. Doon kami kumukuha ng panggastos namin para kay baby. Kasabay ng paglaki ng anak namin ay mas lalo pa naming naramdaman ang kahirapan ng buhay, Papadudut. Oh, Lester, ang aga mo namang umuwi ngayon. Nasaan si tatay? Nandun pa siya sa construction. Pinauwi na ako ng foreman namin, masama pakiramdam ko eh. Bakit? May sakit ka? Oo, medyo mahisinat ako. Muntik na akong mahulog kanina mula sa pangalawang palapag nung nahilo ako. May sakit na nga ang anak natin. Pati ba naman ikaw magkakasakit din? Sayang naman yung kikitain mo sa construction ngayong araw. Basta ipapahinga ko lang to tapos babalik din ako agad sa site bukas. May makakain ba dyan? Wala na. Hindi naman namin alam na dito ka pala kakain eh. Bumili ka na lang ng tinapay sa labas. O sige, mamaya na lang ako kakain. Iidlip na lang muna ako rito. Nasaan pala si Sofia? Nagpapahinga na. Medyo nilalagnat pa rin. Pinainom mo ba siya ng gamot? Alam nga namang hindi. Anong tingin mo sa akin? Grabe, ang sungit naman. Nagtatanong lang eh. Wala kasing kwenta yung tanong mo. Bakit sobrang init naman yata ng ulo mo ngayon? Sino bang hindi iinit ang ulo? Tingnan mo nga tong bahay. Sobrang gulo. Ang liit-liit na nga lang, ang dami pang kalat. Tapos ngayon nandito ka kasi masama pakiramdam mo. Eh di mas lalo na namang nasira yung mood ko. Sayang yung isang araw sanang sasahurin mo. Babawi naman ako bukas eh. Mas gusto mo ba yung sige pa rin ako sa trabaho kahit na hindi maganda yung pakiramdam ko? Paano kapag nadisgrasya ako doon? Eh di mas malala yung problema natin kapag nagkataon. Tinatanong mo kung anong gusto ko? Hindi yun ang gusto ko, Lester. Hindi ganitong klase ng buhay ang gusto ko. Ano? Hanggang ganito na lang ba tayo? Halos 2 taon na yung lumipas simula nung nakapagtapos ka. Anong ginawa mo? Hanggang construction ka na lang ba? Anong silbi ng diploma mo na 4 na taon mong pinaghirapan? Asan na yung mayamang buhay na ipinangako mo sa akin? Eh, tutuparin ko naman yan eh. Kailangan mo lang ng konting tiyaga, ha? Tuloy-tuloy pa rin naman ako sa paghahanap ng trabaho. Sadyang minamahalas lang talaga ako. Ang sabihin mo, hindi ka lang marunong dumiskarte. Paano ka pa makakapagtrabaho sa hospitality niyan? Kaya ka nga nag-tourism, di ba? Kasi may itsura ka. Hindi ba ang hanap nila sa mga ganyang klaseng trabaho yung magandang itsura? Tingnan mo nga itsura mo ngayon. Ang dugyot mo nang tingnan, no? Pati sarili mo hindi mo na kayang alagaan. Siyempre, araw-araw akong babad sa initan. Palagi akong nagbubuhat ng buhangin at mga hollow blocks, madudumihan talaga ako.
Iisipin ko pa ba itsura ko kaysa sa kapakanan natin? Hindi naman tayo mapapakain itong itsura ko eh. Ayoko na ng ganitong buhay. Araw-araw ko na lang pinoproblema kung paano pagkakasyahin yung pagkain natin. Palagi ko na lang tinitipid yung gatas ni Sofia. Tapos, nandyan pa si tatay na wala nang ibang ginawa kundi magbunga nga kapag nalalasing. Sorry, konting tiis na lang. Gagawa ako ng paraan. Ayoko nang magtiis. Buong buhay ko lagi na lang ako nagtitiis. Kung ganun, bumalik na lang tayo sa Maynila kung gusto mo. Ano namang gagawin natin doon? Doon tayo kina nanay tumira. Mas maganda yung oportunidad doon, mas maraming trabaho. Pati ikaw, pwede kang magharap ng trabaho kasi pwede mo nang iwan si Sofia sa mga magulang ko kung sakali. Matagal na rin kasing nare-request ni nanay na makita si Sofia eh. Baka naman mamaya, alilain ako ng mga magulang mo doon sa pamamahay nila ha? Hindi yun mangyayari. Nakasama mo naman na sina nanay at tatay, di ba? Mababait sila. Anong mababait? Eh hindi nga maganda yung tingin sa akin ng nanay mo nung una kami nagkita eh. Ano ka ba? Mas gusto nga ni nanay na doon na lang tayo sa kanila tumira eh. Paano kung hindi pumayag si tatay? Matatanda na tayo. Kaya naman na siguro nating magdesisyon para sa sarili natin. Sige, kakausapin ko si tatay. At kung ayaw man niya, aalis pa rin tayo. Wala na siyang magagawa sa magiging desisyon natin. Basta, siguraduhin mo lang na pagkaalis natin dito, magiging maayos na yung buhay natin ha? Oo, pangako. Katulad ng inaasahan ay hindi pumayag ang tatay ni Rina na umalis kami sa poder niya. Pero buo na noon ang desisyon namin kaya hindi rin niya kami napigilan. Papadudot pagkabalik namin sa Maynila ay masaya kaming tinanggap ng mga magulang ko ang mga pamilya kong binuo. Sa katunayan ay inispoil nga nila ang anak namin sa mga pagkain, mga damit at laruan. Kumpara sa estado nila Rina sa Bulacan ay mas maayos ng kaunti ang naging estado namin sa Maynila. Nakahinga rin si Rina dahil sa wakas ay mas maluwag na ng kaunti ang bahay na tinutuluyan niya. Hindi niya kailangang mamroblema sa pagkain dahil sinananay na ang nagpo-provide noon para sa amin. Malaki ang naging tulong ng mga magulang ko para makapagsimula ulit kami ni Rina. Nagkaroon siya ng chance na ipagpatuloy ang pag-aaral niya. Kumuha siya ng kursong cookery sa TESDA samantalang ako naman dahil hirap pa rin makahanap ng trabaho at that time ay napilitan akong mag-apply bilang collection agent sa isang lending company para lamang makapagtrabaho. Noong natapos ni Rina ang kurso niya sa TESDA ay nakapasok siya bilang pastry cook sa isang maliit na restaurant sa amin. 3 taon din kaming nagstay sa bahay ng mga magulang ko. Noong nagkaroon kami ng sapat na ipon ay saka kami bumukod. Naging maganda naman ang buhay namin ni Rina simula noong nag-live-in kami papadudot. Sa loob ng 2 taon ay nakayanan naman naming tumayo mula sa mga sarili naming paa. Noong mga panahong yon ay ipinagbubuntis ni Rina ang pangalawa naming anak. Maselan po ang naging pagbubuntis niya. Kaya naman nang lumaki na ang bata sa sinapupunan niya ay nag-resign na lamang muna siya sa trabaho papadudot. Masasabi ko na noong time na yon ay maayos na ang buhay namin, hindi man mayaman katulad ng inaasahan ay napupunan naman namin ang mga pang-araw-araw na pangangailangan namin. Hanggang sa isang araw ay panibagong problema na naman ang dumating sa pamilya namin. O Rina, nakauwi na pala kayo. Kumusta yung check-up ni Sofia sa ospital? May sakit si Sofia. Anong sakit niya? Meron daw siyang sakit sa puso. Ano yun? May problema siya sa puso? May butas daw sa puso niya. Hindi ko alam kung saang parte yung tinutukoy ng doktor eh. Hindi ko na napakinggan yung ibang sinabi niya. Umiikot na yung mundo ko kanina nung nalaman kong may problema ang puso ng anak ko.
Basta, ang sabi, naghahalo daw yung oxygen tsaka kung ano man. Basta ganun. Anong ganun? Hindi mo man lang ba klinaro sa doktor kung anong sakit ng anak natin? Paano ko ikaklaro umiiyak na nga ako. Katatapos ko lang manganak, Lester. Hindi ko na alam kung anong pinaggagawa ko doon. Kung bakit kasi ako pa yung inutusan mong magpa-check up eh. Mas inuna mo pa yung trabaho mo kaysa sa anak mo. Sabihin mo sa akin kung sinong doktor ang tumingin sa kanya. Babalik ako doon bukas. Basta may butas yung puso ng anak natin, yun ang klaro. Kaya pala lagi siyang hinihingal at madaling mapagod kapag naglalaro. Pero bakit ngayon lang nila nalamang may butas pala yung puso ni Sofia? Bakit hindi nila na-detect yun nung baby pa lang siya? Ewan ko. Hindi naman tayo madalas magpa-check up noon eh. O baka bobo lang talaga yung doktor na tumingin sa kanya dati, ewan ko. Ano raw gagawin? Paano natin maaayos yung sakit niya? Kailangan daw niya magpa-opera sa lalong madaling panahon. Di pa-opera natin siya bago pa lumala yung sakit niya. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Saan tayo kukuha ng pampa-opera? Alam mo ba kung gaano kamahal ang open heart surgery? Open heart surgery? Oo! Hindi mo alam kung ano yon? I-search mo na lang online. Sawa na akong mag-explain sa'yo. Dami mong tanong. Basta ang kailangan natin ngayon, may ipa-opera si Sofia dahil may butas sa puso niya. Ang problema, wala tayong pera. Saan tayo huhugot ng pampa-opera niyan? Susubukan kong humiram ng pera kina nanay at sa mga kapatid ko. Hindi lang sana ako tumigil sa trabaho. May ipon na dapat tayo ngayon eh. Tapos, sumabay pa tong pangalawang anak natin. Bakit ngayon pa nagsabay to kung kailang katatapos lang natin gumastos? Diyos ko, saan na tayo kukuha ng pera niyan? Rina, huwag kang mag-alala. Gagawa ko ng paraan. Huwag mag-alala. Kapag ba sinabi mo yung mga katagang yan, mawawala na lang yung pag-aalala ko. Gumawa ka ng paraan para hindi ako mag-alala. Susubukan kong mag-loan sa pinagtatrabahuhan ko. Lalapit din ako sa mga politiko. Baka sakaling may maibigay silang kunting tulong sa atin. Makakabuo ka ba ng kalahating milyon? Kalahating milyon? Ganun kamahal yung operasyon? Yun daw yung kailangan nating ihanda. Pero depende pa sa procedure. Pwede pang tumas yung gastos. Ano ba to? Hindi na tayo nawala ng problema. Ano? Suko ka na? Ganito ba yung buhay na ibibigay mo sa amin? Kailan ko matitikman yung yaman na ipinangako mo sa akin noon? Gagawa ako ng paraan. Magtiwala ka lang sa akin. Naku, lagi na lang ganyan. Lahat naman ginagawa ko para sa atin eh. Hindi naman ako nagkukulang. Hindi ka nga nagkulang. Hindi ka rin naman sumapat. Ay, malas naman ang buhay na to. Ipinanganak ka na nga mahirap. Kung kailan paangat na, tsaka hihilahin ulit sa kahirapan. Ano bang kasalanan ko? Bakit kailangan ko mamuhay ng ganito? Wala ka namang ginawang mali eh. Malalampasan din natin to. Basta magtiwala ka lang. Pagod na akong magtiwala. Ayoko na umasa. Baka alis na nga. Rina, saan ka pupunta? Magpapahangin lang sa labas. Kailangan kong huminga. Ikaw na munang bahala dyan. Kung saan-saan ako lumapit para makahingi ng tulong, Papa Dudut. Mabuo lamang ang perang gagamitin para sa operasyon ni Sofia. Mula sa mga kamag-anak, kaibigan, politiko at mga organisasyon. Lahat sila ay nilapitan ko na. Mapalad ako dahil nag-abot naman sila ng tulong kahit papaano. Nakapagbenta na rin ako ng ilang gamit, lahat ng itinatago kong yaman ay nailabas ko na. Nakapag-loan na rin ako sa iba't ibang lending companies pero kahit na anong gawin ko ay hindi ko pa rin nabubuo ang kalahating milyon na kinakailangan para sa operasyon ng anak ko. Halos mabaliw na ako noon sa kakaisip kung saan ako huhugot ng pera. Hindi ako makatulog sa gabi at hindi rin ako makapag-focus sa trabaho dahil sa mga pinagdadaanan naming problema. Araw-araw akong pinipressure ni Rina sa puntong wala na akong maisagot sa mga katanungan niya. Kung pwede lang sanang isang lako ang kaluluwa ko ay gagawin ko yon, Papa Dudut, para lamang sa anak ko. Pumasok na nga rin sa isipan ko noon ang mang-hold up ng bangko. Pero naisip ko na kapag ginawa ko yon ay baka mas lalo lamang akong karmahin sa gagawin ko. Ayoko rin naman na
manggagaling sa nakaw ang pagpapagamot ko sa anak ko. Nung wala nang mahintay pa si Rina, Papa Dudut, siya na mismo ang gumawa ng paraan para masolusyonan ang problema namin. Pero Papa Dudut, hindi ako makapaniwala sa naisip nitong remedyo para lamang mabuo ang perang kinakailangan namin noon para sa anak namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa buong buhay namin ni Rina bilang magpartner ay lagi ako ang gumagawa ng paraan para ma-resolve ang mga dumarating na problema sa buhay namin. Nasanay ako na ako lagi ang humaharap at nagbibigay sa mga pangangailangan namin dahil alam ko sa sarili ko na yon ang trabaho ko. Ayoko kasing isipin ni Rina na wala akong kwentang ama sa mga anak namin. Pinangakuan ko siya ng magandang buhay kaya kahit na anong mangyari ay gagawin ko ang lahat para maibigay ang pangakong yon. Pero sa pagkakataong yon ay medyo sumobra na si Rina sa ginawa niya. Isang araw pagka-uwi ko galing sa trabaho ay nagulat ako nang pakitaan ako ni Rina ng 100,000 piso. Noong tanungin ko siya kung saan niya ito nakuha ay wala siyang binanggit tungkol sa pinanggalingan nito. Basta ang sinabi niya ay down payment lamang daw yon nang hiniram niyang pera mula sa isang tao. Nang oras ding yon ay inutusan niya akong magbihis. Ang sabi niya ay kailangan ko raw magsuot ng magandang damit dahil may nahanap siyang racket para sa akin. Wala siyang binanggit kung ano ito basta ang sabi niya ay kailangan ko raw puntahan ang isang address para makuha ko ng buo ang perang hiniram niya. Nakaramdam ako ng pag-asa noong sa wakas ay nalaman kong mabubuo na namin ang pampaopera para sa anak namin. Kaya kahit walang kasiguraduhan kung saan ako pupunta ay agad akong nagbihis at nagpunta sa address na tinutukoy ni Rina. Sa isang sikat na condominium building ako dinala ng address na ibinigay ni Rina. Noong nagpakilala ako sa lobby ng naturang lugar ay agad nila akong pinapasok sa kwarto ng isang boy. Kabado man sa racket na nahanap ni Rina ay matapang kong hinarap ang taong tinutukoy niya, Papa Dudut. Tao po. Sandali lang. Yes? Magandang gabi po. Ikaw po ba si Boy? Ako nga. Ikaw si Lester, yung pinadala ni Rina? Ako nga po. May trabaho raw po kayo para sa akin? In fairness, guwapo ka nga katulad ng sinabi niya. Po? Wala. Halika, pumasok ka na. Sige po. Salamat po. Kumain ka na ba? Gusto mo bang kumain na muna? Hindi pa po pero salamat na lang po. Hindi pa po ako gutom. O sige, mag-shower ka na muna. Shower po? Oo, ayoko kasi ng amoy pawis. Mas maganda kapag fresh ka. Katatapos ko lang naman pong maligo bago ako nagpunta rito. Huwag po kayong mag-alala, hindi po ako amoy pawis. Okay, o sige. Kung ganun, halika na rito. Lumapit ka sa akin. Po? Bakit po? Sabi ng asawa mo, maganda raw yung pangangatawan mo eh. Gusto ko lang i-check. Teka, sandali lang po. Oh, bakit? Bakit niyo po inaalis tong t-shirt ko? Sandali nga lang. Ikaw ba talaga si Lester? Oo, ako nga po. Eh bakit parang wala kang malay sa ginagawa mo?
Alam mo ba talaga kung anong dahilan kung bakit ka nandito? Hindi niya po nilinaw eh. Basta ang sabi may trabaho raw kayong ibibigay sa akin. Oo. At ito na nga yun. Ano po yung kinalaman ng katawan ko sa trabaho na ipapagawa ninyo? Ay my gosh! Ang slow mo naman, iho! Magtanggal ka na lang ng suot mo at humiga sa kama. Yun lang ang gagawin mo, ako nang bahala sa'yo. Kalang ho, baka hindi lang po tayo nagkakaunawaan. Hindi po ako ganun tao. Hindi po ako nagpapagamit ng katawan. Iyon ang sabi sa akin ni Rina eh. Ano ba to? Scammer ba kayo? Kung hindi mo gagawin ang ipinagagawa ko sa'yo, tatawag ako ng pulis. Teka, sandali lang po. Pulis agad. Hindi po kami scammer. Nakapagbigay na ako ng down sa inyo, no? Nagtiwala ako sa inyo dahil nirecommend kayo ng contact ko. Kaya kung hindi nyo ibibigay yung kapalit ng paunang bayad na binigay ko, ipapapulis ko kayo. Sandali lang ho ah. Sandali lang ho, tatawagan ko lang po si Rina. May kakalaruhin lang ako sa kanya. Sinasayang nyo lang ang oras ko eh. Nagmamadali ako kaya mas mabuti pa ibalik nyo na lang yung pera ko. Hindi ka makakalabas dito hanggat hindi nyo na ibabalik yung pera binigay ko. Sandali lang po, mabilis lang po ito. Heto na po, heto na, tinatawagan ko na siya. Hello, Lester. Tapos ka na ba? Ang bilis naman yata. Hello, Rina! Anong tapos na? Alam mo ba kung anong gulo tong pinasok mo? Anong gulo? Bakit? Nanggulo ka ba dyan? Pinaghubad ako ng bakla dito. Anong inaasahan mong gagawin ko? Aba malamang, di ibigay mo kung anong gusto niya. Ikaw yung kapalit ng perang hinihiram natin sa kanya. Kailangan niya ng boylet kaya ikaw yung binenta ko. Ano? Anong pinagsasasabi mo? Kailangan natin ng pera para sa anak natin, di ba? Kaya huwag ka na magreklamo dyan. Hindi ko kayang gawin yung pinapagawa niya sa akin. Ay, dami mo namang arte. Gawin mo na lang kung ano yung gusto niya. Isipin mo ang anak natin. Hahayaan mo ba siyang mabuhay ng may butas yung puso? Pero... Wala nang pero. Huwag kang uuwi dito hanggat hindi mo nakukuha ng buo yung pera, ha? Hello? Rina? Rina! Ano? Tapos na ba kayo mag-usap, ha? Kasi magpapatawag na talaga ako ng security. Hindi, wag. Babayaran ko na lang yung perang hihiramin namin sa inyo. Please, sir. Kailangan talaga namin ng perang pampapera sa anak namin eh. Hindi po talaga kami scammer. Please maniwala po kayo. Hindi ko kailangan ng pera, no? Marami na ako ng pera, my dear. Ang bayad na inaasahan ko ikaw dahil ikaw ang inalok sa akin ni Rina. Ngayon, kung hindi ka papayag sa setup na ganon, ibalik nyo na lang yung pera dahil mukhang hindi naman pala kayo ganon kagipit katulad ng sinasabi ninyo. Total, ngayon lang naman to eh. Ay hindi! Sinong nagsabing isang beses lang to, ha? Malaking halaga yung hiniram sa akin ni Rina. Ang bayad nun by installment. Kaya bawat Sabado sa susunod na 5 buwan, ha? Kailangan mo kong paligayahin. Sa pamamagitan lang nun kayo makakabayad sa akin. Ha? Ano? Magdesisyon ka na. Bibigyan kita ng chance na umatras. Hindi ako aatras. Gagawin ko to para sa anak ko. Yun naman pala eh. O sige, simulan mo nang mag-alis ng saplot. Matapos ng gabing yon, ay lumabas ako ng kondo na hiyang-hiya. Pakiramdam ko ay lahat ng taong nakatingin sa akin ay alam kung ano ang ginawa ko. Nandiri ako sa sarili ko, Papa Dudut. Kailanman ay never kong naisip na papasukin ko ang ganong klaseng kalakaran. Sari-saring emosyon ng naramdaman ko ng mga oras na pauwi ako ng bahay, dala-dala ang pera na nakuha ko gamit ang sarili kong laman. Hindi ko po ma-describe sa mga salita ang pakiramdam na yon, pero hanggang ngayon ay damang-dama ko pa rin sa sarili ko ang pakiramdam na yon, Papa Dudut. Pagka-uwi ay hindi ko kinibo si Rina. Nagdampo ako sa kanya dahil iniharap niya ako sa isang bagay nang hindi man lamang ako tinatanong kung papayag ako sa gusto niyang mangyari. Nainis ako dahil may punto rin naman siya.
Yun na ang pinakamadaling paraan para makakuha kami ng pera para sa operasyon ni Sofia nang walang tinatapakang ibang tao maliban sa dignidad ko. Papa Dudut, agad naming pinaoperahan ang anak namin gamit ang perang ibinigay ni Boy. Sa awa ng Diyos ay naging matagumpay naman ang naging surgery nito. Halos 2 linggo ring nanatili si Rina at Sofia sa ospital habang nagpapagaling ito. Kasabay nito ay nagpatuloy ako sa pagbabayad ng utang namin kay Boy. Naisip ko noon na pwede naman namin siyang takasan at magtago na lamang sa ibang lugar, pero may pinirmahang kaming kontrata sa kanya na maaari na ipakulong niya kami kung sakali mang pagtaguan namin si Boy. Isa pa ay ayoko ring madamay ang anak namin sa gulo, kaya naman minabuti kong resolbahin ang mga ito ng patas. Sa mga sumunod pang buwan, tiniis ko ang bawat gabing kasama ko si Boy. Hindi naglaon ay namanhid na lamang din ako sa ginagawa ko hanggang sa unti-unti ay nabayaran ko rin ang pagkakautang namin sa kanya, Papa Dudut. Salamat po. Salamat din sa tulong. Hindi man ganitong klase ng tulong yung inaasahan ko, salamat pa rin dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi namin mapapa-operahan yung anak ko. Hindi mo kailangan magpasalamat. Nangangailangan ka eh. Nangangailangan din ako. Nagtulungan lang tayo. Kumusta na pala yung anak mo? Maayos na po siya. Kailangan lang ng ilang follow-up check-up para masigurong walang komplikasyon yung operasyon niya. Mabuti naman kung ganun. Alam mo, gawin na nating huli to. Po, ano pong ibig niyong sabihin? Huwag ka nang bumalik next week. Okay na yun. Bayad na kayo ni Rina. Talaga po. Salamat, sir. Pero sigurado po ba kayo na wala na kayong hahabulin pagkatapos nito? Baka mamaya. Wala ka pa rin bang tiwala sa akin hanggang ngayon? Ilang gabi na tayong nagsama. Huwag kang mag-alala, hindi kita hahabulin. Kung gusto mo, magpapagawa pa ako ng kasulatan para ma-clear na yung utang nyo. Tsaka hindi naman ako ganong klaseng tao, no? Alam kong masama ang tingin mo sa akin kasi ginamit ko yung kahinaan mo, pero wala eh. Kailangan ko ring lumigaya. Wala naman na magtatangkang pumatol sa akin. Bukod sa matanda na ako, bakla pa ako. Sinong tao naman na magmamahal sa akin maliban sa pera ko, no? Alam mo, naiinggit nga ako kay Rina eh. Sa kabila ng ginawa niya sa'yo, nagagawa mo pa rin siyang mahalin. Nilapastangan na niya yung pagkatao mo't lahat-lahat pero nananatili pa rin kayong matatag. Ganong klaseng pag-ibig yung gusto kong maranasan balang araw eh. Kaso mukhang malabo nang mangyari. Hindi ko naman po ito ginagawa dahil kay Rina eh. Dahil ito sa anak ko. Kahit gawin ko ulit tong bagay na to, matulungan ko lang yung anak ko. Gagawin ko. Uliran ka palang ama eh. Mabait kang tao, Lester. Sobrang bait mo to the point na okay lang sa'yo kahit ginagamit ka na ng ibang tao. Sayang lang kasi napunta ka sa katulad ni Rina. Deserve mong mahalin din katulad ng pagmamahal na ginagawa mo sa mga taong nakapaligid sa'yo. Hindi naman sa sinisiraan ko si Rina ha, pero base lang sa nakikita ko, parang wala naman siyang pakialam sa'yo eh. Mahal po ako ni Rina. Nagawa lang din naman niya yun dahil sa anak namin eh. Hindi. Hindi ako naniniwala doon, no. Alam mo ba, gabi-gabi, pagkatapos mong magpunta dito sa kondo ko, tinatawagan ako ni Rina. Talaga po? Bakit daw? Wala lang. Kinukumusta lang niya kung naging maayos ba yung performance mo. Kung may nagawa ka bang ikagagalit ko. Sabi ko sa kanya, wala. Sobrang galing mo nga eh.
Actually, mamimiss kita pero may pamilya ka na eh. Kaya hindi kita pwedeng itali. Tsaka mas gusto ko sa single para walang sabit. Pero anyway, hindi naman yun yung point ko. Kaya siya tumatawag kasi gusto niyang humiram ulit ng pera. Ha? Pera? Para saan naman? I don't know. May kailangan pa ba kayong bayaran sa ospital? Wala na po. Kaya ko nang bayaran yung mga gamot ng anak namin. Sinisimulan ko nang bayaran yung ibang mga utang ko eh. Well, yun ang sabi niya sa akin. Gusto niyang humiram ulit ng pera at syempre, ikaw ulit ang pambayad. Kaso hinindihan ko na siya eh. Bukod sa naawa na ako sa'yo, may nahanap na akong kapalit mo kaya pinapalaya na kita. Maraming salamat po, sir. You're welcome. Advice ko lang sa'yo ha, mag-isip-isip ka. Katulad ng sinabi ko, deserve mong magkaroon ng babaeng mamahalin at irerespeto ka. Hindi katulad ni Rina na ang tingin sa'yo, isang pambayad utang. Papadudot, nagkaroon ako ng realization ng gabing yon. Pagka-uwi ay kinumpirma ko kay Rina kung totoo ba ang sinabi ni Boy na humihiram ulit siya ng pera sa kanya. Hindi tinanggi ni Rina ang katotohanan. Inamin niya sa akin na sawa na raw siyang maghirap at total ay may mapagkukuhanan na sila ng pera nang walang kahirap-hirap ay chance na raw namin yon para makaahon sa kahirapan. Sobrang dismayado ako sa kanya ng gabing yon at para bang bigla na lamang akong natauhan. Totoo nga ang mga sinasabi ni Boy, ginagamit lang din ako ni Rina at nagpapagamit naman ako dahil mahal ko siya. Unti-unti ay nawala rin ang pagkabulag ko kay Rina. Simula noon ay lagi ko nang nakikita ang mga hindi kagandahang ginagawa niya sa akin. Ang totoo niyan, gusto ko na nga sanang makipaghiwalay sa kanya noong mga panahong yon. Pero iniisip ko rin kasi ang kapakanan ng mga anak ko. Papadudot, tiniis ko ang lahat ng yon sa ngalan ng pamilya namin. Para sa aming mga anak. Pero sa aming dalawa ay si Rina na po ang may ganang bumitaw. Naganap siya ng ibang tao na magagamit niya ulit. Noong nakakilala po siya ng AFAM ay dali-dali siyang sumama dito at walang pag-aalinlangan na iniwan niya kaming mag-ama. Ang totoo niyan, Papadudot, ay nakahinga ako noong iniwan kami ni Rina. Hindi man maganda para sa mga bata na nawala ng ina sa murang edad. At least, magkakaroon ako ng chance na magsimula pong muli. Papadudot, ang mga pangyayaring ikinuwento ko sa inyo ay nangyari 8 years ago. Ngayon ay dalaga na si Sofia at 8 years old na rin ang pangalawa naming anak. 3 taon ang lumipas simula noong iniwan kami ni Rina ay nakahanap ako ng babaeng nagmahal sa akin ng buo at totoo. Nagpakasal kaming dalawa at siya na ang tumayong bagong ina nila Sofia. Ngayon ay may isa na kaming anak at masasabi kong masaya. At kontento na ako sa buhay namin sa ngayon kahit na hindi ko nakamit ang yaman na pinapangarap ko. Ito na po ang wakas ng aking kwento at masasabi ko na hindi man sa pinansyal na aspeto ay mayaman ako sa pagmamahal. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Lester. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang ilaw ng tahanan ang siyang gumagabay at nagbibigay kalinga sa kanyang mga anak. Siyang source ng liwanag sa tahanan sa tuwing bumabagsak na ang moral ng kanyang pamilya. Ikaw, kabarangay, para sa iyo ano nga ba ang role ng isang ina? Dear Papa Dudut, ako nga po pala si Risha, 18 years old at lumaki sa poder ng aking ama na 45 years old. Mag-isa niya akong tinaguyod.
kahit ang hirapan ng buhay. Hindi niya sinukuan ang pagiging ama sa akin, kabaligtaran naman yon sa aking ina. Hindi ko na nakilala po ang aking ina at sanggol pa lamang ako noong iniwan ako ng aking ina kay tatay. Naging ina at ama tuloy si tatay sa akin. Hindi na siya nag-asawa pa. Sa akin niya ibinuhos ang buong buhay niya. Kaya palagi kong pangako na babawi ako sa kanya. Oras na makahanap ako ng magandang trabaho na maayos ang pasahod. Kasi lahat ng kailangan ko ay binigay ni tatay. Alam kong madalas na siyang nagkakasakit para lamang buhayin ako, Papa Dudut, pero hindi niya yon pinapakita sa akin. Lagi niyang inuuna ang kailangan ko. Hindi ko na nga maalala kung kailan siya huling bumili ng gamit para sa sarili niya. Ang mga napaglumaang damit ng mga kakilala namin ang siyang pinagtitiisan niya. Isa lang ang sapatos niya. Kahit naghihingalo na at rugby lang ang pinagsasalba niya. Lagi kong sinasabi sa kanya na unahin na niya ang pagbili ng sapatos. Pero sabi niya hindi naman daw kailangan dahil mas komportable siya sa tsinelas kapag nagtatrabaho. Mabuti na lamang at pinapayagan siya sa trabaho na magtsinelas. Naputol kasi ang ilang daliri sa paa ni tatay. Hindi naman siya nagkukwento tungkol doon. Kaya naisip ko na baka naaksidente siya sa trabaho. Awang-awa ako kay tatay kaya madalas ang hiling ko tuwing kaarawan ko ay mabigyan siya ng magandang buhay. Kaya lang sa aking debu ay may iba akong hiniling, Papa Dudut. Happy birthday, anak! Salamat, Tay. Pasensya na kung 5 instant noodles at 3 nilagang itlog lang ang handa mo, ha? Na-delay kasi yung sahod ko. Ayos nga to eh. Alam nyo namang paborito ko ang instant noodles. Tapos tong tostadong pandesal na merong mantikilya. Perfect! Salamat, Tay. Walang anuman, anak. Basta para sa'yo. Babawi ako sa'yo sa susunod. Kapag nakuha ko na yung sahod ko, mamamasyal tayo. Pasok tayo sa mall. Tingin tayo ng mga damit mo ron. Naku, wag na po, Tay. Alam nyo namang hindi ako mahilig pumasyal sa mall. Saka baka mapagastos lang tayo ron. Pumirmi na lang tayo rito sa bahay. Manood tayo sa cellphone ko ng pelikula. Magpapadownload ako riyan sa internet shop sa kabilang kanto. Para sana may magandang mangyari sa birthday mo. Debut mo pa naman. Dapat espesyal. Hindi pa ba espesyal tong birthday ko ngayon? Ang sarap ng pagkakaluto nyo ng instant noodles. Hindi nyo tinipid sa mantikilya tong pandesal. Ano pa bang mahihiling ko? Salamat sa pag-unawa, anak. Hayaan mo, babawi ako. Ako ang susunod na babawi sa inyo, Tay. Ang dami nyo nang ginawa para sa akin. Ako naman dapat. Hindi naman kita inuobliga, anak. Kung ano lang ang kaya mo, yun lang ang iabot mo sa akin. Pero hayaan mo ko bilang tatay mo na ibigay sa iyo ang lahat ng kailangan mo habang wala ka pang asawa at anak. Parang ayoko nang mag-asawa eh. Kasi mahihirapan yung mapapang-asawa ko na abutin yung mga ginawa nyo para sa akin. Mag-asawa ka pa rin. Pagod na akong alagaan ka eh. Gusto na kitang ipamigay. Biro lang, anak. Ikaw na lang kaya ang ipamigay ko kay Aling Petra. Ang tagal ka ng type nun. Pansinin mo naman daw para may libre na tayong kutsinta sa umaga. Nirareto mo na naman ako sa kanya. Tigilan na nga natin yung karereto sa iba. Ganito na lang. Ano bang hiling mo ngayong kaarawan mo? Bukod sa ligawan mo si Aling Petra? Seryoso na, anak. Sana makilala ko na ang tunay kong nanay. Ay, napag-usapan na natin to. Bakit ba kasi ayaw mong ipakilala sa akin si nanay? Gusto ko lang namang mawala na yung mga tanong sa isip ko kung sino siya, kumusta siya, naaalala ba niya ako? O kahit kung paano lang niya ako kargahin nun. Yun lang naman, Tay. Huwag niyo na sanang ipagdamot yun sa akin. Birthday ko naman. Ay, basta iniwan ka na niya sa akin. Alam ko na yan, Tay. Bigyan niyo pa ako ng ibang detalye, please. Tsaka na tayo mag-usap ulit. Risha. Tay, please. Ay,
Kumain muna tayo. Kailangan ko ng pampalakas bago ako magkwento. Tahimik naming nilantakan ang instant noodles na niluto ni tatay. Hindi makatingin noon sa akin si tatay at parang iniisa-isa niya sa isipan ang mga alaala niya kay nanay. Nahalata kong nabalisa siya. Pero sana'y maintindihan niya na kailangan ko na ring malaman ang kwento tungkol sa aking nanay. Ang tagal ko rin yung hinahanap-hanap at wala akong may kwento sa school kapag may assignment ako tungkol sa aking nanay. Naging madamot kasi si tatay tungkol kay nanay. Gusto lang daw niya akong protektahan. Pero dalaga na ako at alam kong kaya ko nang harapin ang tungkol kay nanay. Pagkatapos namin kumain ay saka na kami nag-usap. Diretsahan na niyang sinabi ang lahat, Papa Dudut. Lorna ang pangalan ng nanay ko. 36 years old lamang siya at kay dad ko lamang siya nung pinanganak niya ako. Hindi pa siya handang maging ina noon kaya iniwan daw ako kay tatay. Sinabi rin ni tatay na marami siyang pagkukulang kay nanay at hindi raw niya naibigay ang lahat ng kailangan ni nanay. Kaya hindi niya masisisi si nanay kung umalis ito para buhayin ang sarili at tuparin ang mga nautlot nitong pangarap. Bumalik ito sa probinsya niya sa Bataan. Noong una raw ay nakikibalita pa ito sa akin pero nang tumagal ay hindi na. Pinaubayan na raw ako ng buo kay tatay. Dahil sabi ni nanay mas maganda raw ang paglaki ko kung si tatay ang bubuhay sa amin. Pagkatapos noon ay binigay din ni tatay ang picture at address ni nanay sa probinsya. Parang nabasa ni tatay na gusto kong puntahan si nanay. Kaya nagabot ito ng 2,000 piso para maggamit ko sa pagdalaw ko kay nanay. Niyakap ko si tatay at nagpasalamat. Noong gabing yon ay tinulungan niya akong mag-impake ng damit. Kinabukasan ay maaga akong hinatid ni tatay sa bus station patungo sa Bataan, Papa Dudut. Magandang araw po. Kayo po ba si Lorna? Ako nga. Sino ka? Ako po si Risha. Ikaw ang... Ako ang anak nyo. Paano mo? Birthday ko po kahapon. Ang tinatanong ko, paano mong nalaman kung sino ko? At paano mo nalaman ang bahay ko? Kay tatay po. Bakit hindi tumupad sa usapan ng magaling mong tatay? Po? Ang usapan namin, kakalimutan nyo na ako mag-ama. Bakit nandito ka? Kasi gusto ko po kayong makilala. Alam mo naman pala ang pangalan ko. Pero bakit kailangan mo pampuntahan ako rito sa Bataan? Kasi gusto ko lang pong kumustahin kayo. Ayos naman ako. Bakit may dala kang maleta? Kasi po, bala ko po sanang kung pwede lang po. Huwag mong sabihin pinapatapon ka rito ng tatay mo. Hindi pwede. Anong ipambubuhay ko sa'yo? Hindi naman po ganun. Magbabakasyon lang po sana kasama niyo. Kahit magbabakasyon ka lang dito, hindi pa rin kita kayang asikasuhin. Kaya ko naman na po ang sarili ko. Dalaga na po ako. 18 na po ako kahapon lang. Akala ko 15 ka pa lang. Ay, binobola niyo naman po ako. Hindi kita binubola. Nakalimutan ko na kasi kung kailan kita pinanganak. Ang tagal na kasi nung huli kita nakita. Kaya nga po magandang pagkakataon to para makapag-bond tayong dalawa. Kilalanin po natin ang isa't isa. Bumawi tayo sa mga nawalang taon natin. Hindi ko naman kailangan bumawi sa'yo. Kasi tanggap ko naman binalato na kita sa tatay mo. Kahit po siguro para sa akin na lang. Regalo niyo na po sa birthday ko na makasama kayo. Tapos na birthday mo, di ba? Kahit ilang araw lang po ako rito. Maaasahan niyo naman ako sa gawaing bahay. Talaga? Opo, magaling ako magluto. Yan ang kailangan ko, marunong magluto. Sawa na ako sa kakabili ng ulam sa karinderya. Paglalaba, maaasahan ba kita? Opo naman po. Okay, sige. Pumasok ka na. Sa sofa ka matulog ha? Baka naman mamaya umasa ka pang makatabi ako. Hindi naman po.
Okay na ako kahit saan, kahit sa sahig pa. Sakto pala ang pagdating mo kasi kailangan ko na maglilinis ng sahig. Pwede ka bang magwalis muna at mag-mop bago ka magbihis? Ang lagkit na kasi ng sahig ko eh. Opo, kayang-kaya ko yan. Saan ko po ba kukunin yung walis at basahan nyo? Nakita ko ang pagsilay ng ngiti sa labi ni Nanay Papa Dudut. Tinuro niya kung saan nakalagay ang walis at basahan. Pagkatapos noon ay nagmadali na akong linisan ang sahig niya. Ang dumi ng sahig, malagkit nga. Mukhang may natapong masabaw na ulam at bahagya lang napunasan. Hanggang sa makalikom na ng dumi at alikabok. Pero mabuti na lamang at naturuan ako ni tatay sa paglilinis. Mabilis kong napakinis ang sahig at natuwa si nanay, natuwa rin ako. Pagkatapos noon ay nagpasama siya sa akin para bumili ng mga iluluto ko raw na gabihan namin. Nagpapaluto siya ng adobong manok. Siyempre nagpabibo naman ako. Kaya after naming mamalengke, ginalingan ko sa pagluluto. Inabangan ko talaga para purihin ako ni nanay sa bawat gagawin kong pabor sa kanya. Hindi masyadong natuwa si nanay sa niluto kong adobo. Masyado raw maalat. Para raw tinipid ko sa suka. Sinabi ko sa kanya na aayusin ko na lamang pero nagalit siya. Sayang lang daw ang oras. Hindi niya inubos ang niluto ko at nagpabili siya sa akin ng barbecue sa kanto. Agad ako nagmadali para bumili kaya lang ay naubusan na ng barbecue. Naghanap pa ako kung saan-saan at hindi ako pwedeng umuwi ng walang dalang barbecue sa kamay ko. Kabado na ako noon dahil wala akong mahanap. Naligaw pa ako dahil hindi naman ako taga roon. Pagka-uwi ko ay mas lalong nagalit si nanay dahil wala akong dala. Nahiya ako noon dahil feeling ko ay mali ako. Sinabi ko sa kanya na babawi na lamang ako sa susunod. Agad niyang inutos sa akin na ibabad na lang daw ang mga labahan niya para mabilis na mapasot kinabukasan. Agad ko namang sinunod sa pag-asang matutuwa na siyang muli sa akin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kinabukasan ay maaga kong nagising para ipaglaban na si nanay. Habang si nanay naman ay nakaupo sa sala at nagvi-videoke gamit ang cellphone niya. Rinig ko ang masayang tawa niya kahit papaano ay masaya na rin po ako. Nagmadali akong tapusin ang labahan para lamang makabanding si nanay. Excited na akong makakwentuhan siya. Kaya lang pagkatapos kong maglaba ay natusan naman niya akong ayusin ang lasa ng adobong niluto ko noong gabi. Agad ko naman yung ginawa, Papa Dudut. Naayos ko naman at nananghalian na kami. Natuwa siya dahil masarap na ang adobo. Natuwa rin ako dahil napasaya ko naman siya. Noong time na akala ko ay pwede ko na siyang makakwentuhan ay bigla siyang umalis para puntahan daw ang mga barkada niya. Maiwan daw ako sa bahay para maglinis. Wala naman akong nagawa, Papa Dudut. Sa mga sumunod na araw ay ganun din ang nangyari. Naging parang kasambahay niya ako. Hindi ko pa siya nakakakwentuhan kahit sa almusal. Lagi kasi siyang nakatutok sa kanyang cellphone at ilang araw lang dapat ako roon. Pero natagalan dahil hindi ko pa siya nakakausap ng maayos. Yun lang naman ang habol ko. Makabuo ng koneksyon sa nanay ko. Pero parang iniiwasan niya yon habang inilalapit sa akin ang ibang obligasyon, Papa Dudut. Ano ba namang buhay to? Ay nako. Nay, okay lang po kayo? Malamang hindi. Nakita mo nagdadabog na nga ako rito. Meron bang masaya nagdadabog? Sorry po, nagtatanong lang naman ako. Ako ang magtatanong sa'yo. Anong balak mo? Balak po saan? Kailan ang alis mo rito? Baka naman maubos ang pera ko sa pagpapakain sa'yo. Gusto ko po muna kasi kayo makabanding sana. Banding? Magkakapera ba ako sa banding na yan? Yun lang naman po ang habol ko kaya ako pumunta rito. Pag nakabanding mo na ako, alis ka na. Pwede naman po. Ay, pahirapan ka naman bata ka, oo.
Alam mo namang hindi tayo close. Anong pag-uusapan natin? Kahit ano po. Matatagalan pa ng konti bago ako mag-open up sa'yo. Kaya mabuti pa, maghanap ka ng trabaho pansamantala para makapagbigay ka sa akin ng pang-ulam natin dito. Hindi naman pwedeng ako lang ang gagastos dito. Mas masiba kung kumain kesa sa akin. Pwede naman po. Saka meron po akong 1,500 na natira sa akin. Bigay po ni tatay. Ayun naman pala. Bakit hindi mo agad binigay sa akin yan nung kararating mo lang? Hindi ko naman po alam na kailangan nyo ng pera. Walang taong hindi kailangan ng pera, Risha. Sorry po. Namana mo sa tatay mo yung kaeng-engan na yan. Parehas na parehas kayo. Parang hindi ginagamit ang utak. Mag-ama nga kayo. Nahihiya lang po kasi ako makipag-usap sa inyo. Hiya? May magagawa ba yan? Wala naman, di ba? Yan ang sinasabi ko lagi sa tatay mo nun. Huwag puro hiya ang pairalin. Umutang siya sa mga kakilala niya para may malaki kaming pera. Pero anong ginawa niya? Masyadong pinairal ang pride. Ayun, nagpakapagod sa trabahong maliit naman ang sahod. Ano nangyari? E di wala. Kukunin ko lang po yung pera. Teka, bago mo kunin yun, may sasabihin ako sa'yo. Ano po yun? Seryoso ako sa sinabi ko na maghanap ka ng trabaho, ha? Kahit pansamantala lang, maraming karinderiya sa paligid. Pwede ka rin tumulong sa pagbebenta ng barbecue dyan sa kanto. Bahala ka, maghanap ka. Bibigyan kita ng 2 araw para makahanap ng trabaho. Pag wala kang nahanap, papauwi na kita sa tatay mo. Kayo na lang mag-bonding. Opo, gagawan ko ng paraan. Dapat lang. Hindi naman pwedeng umasa ka lang sa akin. Hindi naman po. Tsaka yung tatay mo, kung hindi naman yan tangat kalahati, papapuntahin ka rito ng 1,500 lang ang baon mo. Nag-iisip ba siya? Alam niyang hihingi ako ng pera para ipangkain sa'yo. Hindi ba niya naisip yun? Wala pa po kasing sahod si tatay. Yung 2K na inabot niya sa akin, galing pa yun sa ipon niya para sa pangpaaral ko. 2K pa lang inabot sa'yo. Bakit sinasabi mong 1,500 lang? Ang bata mo pa pero marunong ka ng kumupit. Pinamasahe ko po yung 350, saka po pinambili ko ng bracelet niya yung 150. Anong bracelet? Regalo ko po sa inyo. Yung iniwan ko sa tokador niyo sa kwarto, yung may puso po at angels. Ah, yun ba? Ano ba yun? Akala ko may nakaiwan, tinapon ko na. Nasaktan ako ng laitin ni nanay si tatay. Nasaktan din ako ng baliwalain niya ang bracelet na regalo ko sana para sa kanya. Pero hindi ko yon pinahalata at nagpaalam ako sa kanya para kunin na lamang ang 1,500 pesos. Pero bago ko yon gawin ay pumasok muna ako sa banyo para umiyak. Tahimik kong iniyak ang mga masasakit na salita ni nanay Papa Dudut. Naghilamos ako pagkatapos para hindi mahalata na namumula ang mga mata ko. Nagmadali na rin akong lumabas ng banyo para kunin naman ang 1,500 at iabot kay nanay. Mabilis niyang kinuha yon at umalis ng bahay. Mamamasyal lang daw siya. Ako na raw muna ang bahalang mag-ayos sa bahay. Sumunod naman ako at pagkalinis ko ng bahay ay lumabas ako. Sinunod ko ang bilin ni nanay na maghanap ng trabaho. 2 araw lang kasi ang palugit niya bago ako pauwiin kay tatay. Halos makaawa na ako sa kantin sa isang elementary school para magtrabaho roon pansamantala. Pinayagan naman nila ako pero sobrang baba ng sahod. Kinagat ko pa rin kesa naman sa wala. Nagsimula na ako magtrabaho roon kinabukasan. Arawan naman ang sahod kaya naiuwi ko kaagad kay nanay ang pinagpaguran ko. Pero hindi pa rin siya masaya, Papa Dudut. Lagi siyang nakasimangot tuwing inaabot ko ng buo ang 250 pesos na sahod ko kada araw. Nung una'y nagdadabog lang siya pero noong tumagal ay hindi na niya nakayanan pa. Sinabi na niya sa akin ang sama ng loob niya sa liit ng sahod ko, Papa Dudut. Talaga bang 250 lang ang sahod mo kada araw? Opo, Nay. Yan lang talaga.
Kasi naawa lang naman sa akin yung nagbabantay sa kantin, kaya nagawa niya akong isingit sa trabaho. Kung naaawa siya sa'yo, edi sana man lang tinaasan niya ang pasahod sa'yo. Ano ba naman yun? Hayaan niyo po, susubukan kong maghanap ng ibang trabaho. Dapat lang. Kulang tong 250 sa ating dalawa. Alam ko naman po. Baka naman hindi totoong 250 lang ang sahod mo, ha? Ano pong ibig niyong sabihin? Baka kako kinukupitan mo lang ang sahod mo. Baka 400 talaga pero binabawasan mo para pangluho mo. Hindi po, Nay. Talaga? Susugod ako sa kantin para magkaalaman na. Ano, gusto mo? Opo, kahit pumunta pa kayo bukas. Hindi po ako nagsisinungaling. Mali po yun. Ay nako, mana ka talaga sa tatay mo. Puro na lang kabutihang asa lang inuuna. Alam ba niyang hindi na mabubuhay sa panahon ngayon ng puro kabutihan lang? Ang dami na masasamang tao na umaasenso. Dapat gumahin na kayo sa kanila. Ang hirap pong sikmurain yun. Kesa naman sikmurain tayo dahil sa gutom. Mamili ka. Babawi na lang po ako sa inyo sa susunod. Sa day off ko po, maghahanap ako sa bayan ng trabaho. Kailan ang day off mo? Sa Sabado hanggang Linggo po ng tanghali. Sa hapon po kasi kailangan na naming mag-ayos ng mga paninda sa kantin at... Hindi ka pwedeng pumunta sa bayan ng Sabado. Kailangan mo maglaba ng mga damit ko. Nasa labahan pa lang isusuot ko next week para sa outing namin ng mga kabarkada ko. Unahin mo yun, ha? Pero paano po yung paghahanap ko ng trabaho? Gawin mo pagkatapos mo maglaba. Kung alanganing oras ka na matatapos maglaba, agahan mo na lang gumising kinabukasan. Dapat madaling araw pa lang nasa bayan ka na para mag-check ng mapapasukan trabaho. Piliin mo yung stay-in, ha? Stay-in? Oo, para makabawas ng gastusin dito sa bahay. Pero paano po tayo makakapag-bonding, Nay? Ito naman, puro bonding ang alam. Mabubuhay ba tayo ng puro bonding lang? Akala ko po kasi magbabonding na tayo kapag nakahanap na ako ng trabaho. Sa liit ng sahod mo, aasa ka pa ng bonding sa akin? Ayoko nga. Paano po kung wala akong mahanap na trabaho sa bayan? Pag-iisipan ko kung kaya ko pa matiis ng 250 na sahod mo. O baka pauwiin na rin kita sa tatay mo. Kailan po ako pwedeng bumalik dito? Ha? Bakit ka pa babalik? Para po maging close na tayo. Ngayon pa nga lang hirap na ako makisama sa'yo kasi nagiinit ang dugo ko sa mga kapalpakan mo eh. Babawi po ako sa inyo, Nay. Hindi na po ako papalpak sa susunod. Siguraduhin mo lang kasi tinapon ko na ang tatay mo sa kapalpakan niya noon. Huwag mong hintayin na ganun din ang gawin ko sa'yo ngayon. Papadudot pinandilatan niya ako ng mata para ipakitang hindi siya natutuwa sa akin at kay tatay. Paniniguro rin niya yon para bilisan ko ang paghahanap ng trabaho. Yon ang naging bonding naming mag-ina, puro pagbabanta. Aaminin kong napapansin ko na at hindi na ako natutuwa sa inaasal ni nanay sa akin. Ni minsan ay hindi ko naramdaman na mahal niya ako. O kaya kahit ituring man lang na isang anak. Para talaga akong kasambahay, Papa Dudut. Lagi ko na lamang isinisingit ang sarili ko sa kanya at ako na minsan yung nahihiya. Pero sumusubok pa rin ako. Kasi baka ako yung may pagkukulang. Baka kulang yung effort ko para makipaglapit sa kanya. Pero hindi alam kong ginagawa ko ang best ko para makabuo ng koneksyon sa kanya. Siya lang tong gusto akong iwasan. Siguro kasi hindi pa rin niya magawang mapatawad si tatay sa kung anumang nangyari sa nakaraan nila. Hindi pa rin buo sa akin at malinaw ang totoong dahilan ng hiwalayan nila noon. Kahit si tatay ay hindi maibigay ng diretsyo ang lahat ng detalye. Hindi ko naman na siya pinilit noon dahil baka umatras pa ito sa payagan akong makilala si nanay. Kaya nga gusto kong makibanding kay nanay para itanong na sa kanya ang lahat. Iniisip ko kasi na baka yun lang ang kailangan ko para matahimik na rin po ako. Kailangan ko lang ng closure sa naging hiwalayan nilang dalawa. Baka kapag naging malinaw sa akin ang lahat ay hindi ko nahahanap-hanapin pa ang pagkalinga ni nanay. Baka makontento na lamang ako sa pagmamahal at pag-aalaga ni tatay. Kaya naman pinagsikapan kong kunin ang loob ni nanay habang nasa poder niya ako. Baka yun na ang sagot sa lahat ng tanong ko mula noong bata pa lamang ako. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa ilang linggong pag-stay ko sa bahay ni nanay ay may mga nalaman na rin naman ako sa kanya. Nalaman ko na nagtatrabaho siya bilang announcer
sa isang bingguhan sa mga perya. Sideline din niya ang pagbebenta ng rejuvenating cream. Ang alam ko ay sapat naman ang kita niya roon, lalo na sa perya. Marami namang nagbibigay sa kanya ng tip, lalo na kapag natipuhan siya ng mga naglalaro. Nalaman ko yon nang minsang nag-uwi siya ng lalaki sa bahay. Nanalo ang lalaking yon sa bingo at malaki ang binalato kay nanay. Kaya good mood noon si nanay dahil malaki ang nahawakan nitong pera. Hindi niya pinagdiskitahan ang sahod ko. Ilang lalaki ang inuuwi niya noon sa bahay, lalo kapag blackout bingo sa peryahan kung saan siya naka-assign. Inaasahan ko na yon palagi at minsan natatakot na rin ako at hindi makatulog ng maayos sa gabi. Lalo kapag iba ang tingin sa akin ng lalaking inuuwi niya. Hindi ko lang masabi dahil baka mabaliktad ako. Malaking adjustment ang ginawa ko sa pagpasok ko sa mundo ng nanay ko. Pero si nanay hindi niya magawa yon para sa akin. Napansin ko na puro ako na lamang lagi ang nagbibigay pero tinitiis ko. Kasi baka kapag napansin na ni nanay na puro magaganda ang nagagawa ko para sa kanya ay baka mahalin na niya ako. Baka pansinin na niya ako. Kaya nagpursige pa rin ako para kunin ang loob ni nanay. Triple ang galing na ipinakita ko sa paglilinis ng bahay para wala itong maipintas sa akin. Sinisigurado kong kada uwi niya ay kampante siya at magbubuhay reyna na lamang. Lahat ng hirap ay binaliwala ni Nanay Papa Dudut. Lahat ng hirap kong yon, hindi ko pinapaalam kay Tatay Papa Dudut. Tay, hello po! Hello, anak. Kanina pa ako tumatawag sa'yo ha. Nag-alala ako kasi hindi ka sumasagot. Pasensya na po, Tay. Nabisi lang kasi. Ang daming customer sa kantin. Kantin? Ay, hindi ko pa po pala nasabi sa inyo. Nagtatrabaho po ako sa kantin ngayon. Ha? Paano ang pag-uwi mo rito kung may trabaho ka na riyan? Pansamantala lang po ito, Tay. Para may maibigay ako kay nanay. Anak, pinilit ka bang magtrabaho ng nanay mo? Hala si Tatay. Hindi po ha. Akala ko lang kasi. Ayaw nga ni nanay na magtrabaho ako eh. Nahihiya siya kasi gusto niya siyang bumuhay sa akin dito. Eh sabi ko, kawawa naman si nanay kung puro siya na lang. Kaya naghanap din ako ng sideline. Alam mo, Tay, ayaw nga tanggapin ni nanay yung inaabot kong sahod eh. Pero pinipilit ko kasi nga gusto kong makatulong sa kanya. Paniguradong natutuwa na sa'yo ang nanay mo niyan. Nakikita niyang responsable kang anak. Opo nga po eh. Lagi po niyang sinasabi sa akin yun. Mabuti naman kung ganun. Para naman hindi nakakahiya sa kanya. Baka kasi isipin niya, hindi kita napalaking maayos. Hindi po Never po siyang nagsabi ng hindi maganda sa inyo. Talaga, anak? Hindi niya ako sinabihang tanga o walang kwentang ama at asawa? Hindi po talaga. Mabuti naman kung ganun. Siguro napatawad na niya ako sa lahat. Napatawad po saan? Alam mo na siguro yon. Ay, hindi naman ako iiwan ng nanay mo kung hindi ako nagkulang, hindi ba? Sayang lang kasi at hindi ako nakapag-aral. Kaya hindi ako nakakuha ng magandang trabaho para masustentuhan ko lahat ng kailangan ng nanay mo noon. Sa tingin niyo po ba dahil doon kaya kayo iniwan ni nanay? Oo, kasi yun naman ang nasabi niya sa akin nung iniwan ka na niya sa poder ko. Kaya hindi ko na rin siya hinabol noon kasi klaro sa akin na hindi ako ang tamang lalaki para sa kanya. Ayoko namang ipagdamot sa kanya yung tsansa na may makilalang lalaki na kayang ibigay sa kanya ang lahat. Kasi hindi ako yun eh. Hindi po totoo yan, Tay. Kita niyo ngang naibibigay niyo ang lahat sa akin. Hindi na nga kayo nakakapagbigay sa sarili niyo eh. Puro ako na lang ang iniintindi niyo. Kasi sa'yo ko na lang binubuhos lahat ng mga hindi ko nagawa at naibigay sa nanay mo noon. Maswerte pa rin si nanay kasi kahit papano, sinubukan niyo namang ibigay sa kanya ang lahat. Baka hindi lang talaga naging sapat para sa kanya.
Baka nga. Anak, may tatanong ako sa'yo. Ano po yun, Tay? Huwag mong sasabihin sa nanay mo, ha? O sige po, ano po ba yun? Meron na ba siyang boyfriend o asawa? Naku, single na single, Tay. Wala nga po ako nakikitang lalaki na dinadala niya rito sa bahay. Puro lang siya trabaho. Career woman talaga. Bakit niyo po natanong? Wala naman. Ewan ko ba? Parang sa mga kwento mo kasi tungkol sa kanya, nagkakrush ulit ako sa nanay mo. Pero wag mong sasabihin, ha? Naku, nakakahiya. Uy, kinilig naman ako ron, Tay. Sige, ganito na lang. Ako ang magiging tulay niyo para magkabalikan. Naku, wag na. Tsaka ang dami nang nangyari sa nakaraan namin na hindi maganda. Kaya, pero sa tingin mo may pag-asa pa kaya ako sa nanay mo? Hindi ko alam ang mararamdaman ko noon sa huling sinabi ni tatay. Kasalanan ko naman kung bakit ganon ang tanong niya. Napaasa ko siya. Nagsinungaling ako sa totoong trato sa akin ni nanay at ayoko lang naman kasing maghinala si tatay. Kapag nalaman kasi niyang hindi maganda ang trato ni nanay sa akin, paniguradong papauwiin na niya ako. Baka yun pa ang maging dahilan para magtanim ng galit si tatay kay nanay. Ang gusto kong mangyari ay magkaayos na sila kahit na hindi na magkabalikan pa. Yun bang makapag-usap man lang para magkumustahan. Para malaya na akong nakakasama silang dalawa. Pero sa ugali ni nanay ay parang malabong mangyari yon. Ramdam ko ang galit niya kay tatay at hindi na yon nagbago kahit panay ang bida ko sa magagandang ginawa ni tatay sa akin. Inisip ko na baka kulang pa ang pagbebenta ko sa magagandang katangian ni tatay. Napangiti ako at nakaisip ng ideya. Paano nga kaya kung galingan ko pa sa pagbibida kay tatay at sa mga magagandang katangian nito? Na-imagine ko kapag lumambot na ang puso ni nanay, kapag bentang-benta na sa kanya ang mga magagandang ugali ni tatay ay pwede kaya silang magkabalikang dalawa. Kasi nung puro ako papuri sa ugali ni nanay kay tatay, bigla naging masigla si tatay sa pagtatanong tungkol kay nanay. Bigla parang nagkagusto ulit ito kay nanay. Baka naman pwedeng ganun din ang mangyari kay nanay. Pwede kayang magkaroon ng second chance sa pagmamahala ng mga magulang ko. Mararanasan ko na kayang magkaroon ng buong pamilya. Napangiti ako at pwede yon, naniniwala ako. Risha, Nay? marunong ka namang mag-pedicure, di ba? Opo, Nay. Lumapit ka rito. I-pedicure mo pa ako. Hindi ako makayuko nung maayos eh. Sumasakit na naman ang likod ko. Sige po. Kumusta ang tatay mo? Ay, si tatay po. Ayun, sobrang gwapo pa rin. Ha? Kinukumusta ko ang kalagayan ng tatay mo, hindi ang itsura niya. Kailan pa naging gwapo ang tatay mo? Kung hindi naman po gwapo si tatay para sa inyo, bakit niyo ako nabuo? Gusto mo malaman? Opo, gusto kong malaman yung naging love story niyo. Hindi nga love story ang nangyari sa amin, no? Horror. Po? Yung kaibigan naman niya ang gusto ko eh. Kaso hindi ako pinapansin. Kaya nagpainom ako. Inimbitahan ko silang dalawa ng tatay mo para pumahig lang yung kaibigan niya na sumama. Sinubukan kong lasingin yung kaibigan ng tatay mo pero hindi umepek. Kaming dalawa ng tatay mo ang nalasing at yun na. Nabuntis na po kayo nun? Oo. Yan ba ang love story na inaasahan mo? Akala ko kasi magkarelasyon na kayo nung nabuo niyo ako. Yak! Bakit ko naman papatulan ng tatay mo? Nakita mo naman ang itsura niya, di ba? Tapos hindi pa nakapag-aral. Pangit pa ng trabaho. Bakit ako magtitiis dun? Pasalamat siya wala akong ibang mapuntahan kaya nagtiis ako makisama sa kanya hanggang mailabas kita. Pero wala eh. Ayoko talaga. Nakakasuka makisama sa kanya. Alam po ba to ni tatay? Una pa lang naman alam niya na hindi ko siya gusto. Siya tong patay na patay sa akin. Ilang beses ko nang sinabi sa kanya na ang trip ko ay yung kaibigan niya. Pero mapilit siya.
Feeling ko nga sinadya niyang lasingin ako para madali niya. Kaya hindi ko pa rin siya mapatawad sa pagkakabuntis siya sa akin eh. Tsaka kung alam mo lang na, aray Risha! Lintik kang bata ka! Balak mo bang putulin ang mga daliri ko sa paa? Tulad ng ginawa ko sa tatay mo, ha? Kayo po ang pumutol sa mga daliri sa paa ni tatay? Bakit? Hindi ba nagkukwento yung tatay mo sa mga nangyari noon, ha? Kapagod. Ako pang inasahan niya magkwento sa nakaraan namin. Aray! Sinasadya mo na yatang paduguin ng daliri ko eh. Ano bang problema mo? Aray, Nay! Hindi niyo naman po kailangang manipa. Buisit ka eh. Parang gusto mong patayin lahat ng kuko ko sa paa eh. Tumabi ka nga dyan. Lalakad ako. Anak, napatawag ka. Hello, Tay. Okay ka lang? Hindi po, Tay. Anak, ano nangyari? Magsabi ka kay tatay. Tay, ayoko na rito. Anak, umuwi ka na rito kay tatay ha? Susunduin kita sa terminal. Opo, Tay. Uuwi na ako. Hintayin niyo po ako. I love you, Tay. Halos malunod ako sa iyak at sama ng loob. Hindi ako makapaniwala sa mga nalaman ko na ibinunyag ni nanay. Yun ang huling tsansang ibinigay ko kay nanay at hindi ko na kaya. Hindi ko maintindihan kung bakit ganon kasama ang turing niya sa akin. Pero naiintindihan ko na ang lahat. Pati ang nakaraan nilang dalawa ni tatay at kung bakit hindi sila nagkatuluyang dalawa. Doon ako nagkaroon ng closure. Mabilis kong kinuha lahat ng mga gamit ko at umalis ng bahay ni nanay. Hindi na ako nagpaalam pa sa kanya. Nagmadali ako nagpunta sa terminal at mabuti na lamang at meron pa akong natirang 400 pesos para pamasahe pa uwi kay tatay. At makalipas ang ilang oras, nadatnang ko na si tatay na nag-aabang sa akin sa terminal. Nagmadali akong pinuntahan siya at niyakap. Hindi na ako aalis pa sa piling ni tatay at hindi ko na pipiliin na hanapin ang mga sagot sa mga katanungan sa aking nakaraan. Si nanay na mismo ang nagbigay ng madilim na kasagutan sa lahat ng yon. Tinanggap ko yon para mas madali na siyang talikuran. Oo at nanay ko siya. Pero hindi siya naging ina sa akin. At mula noon ay tuluyan ko nang sinarado ang libro ko sa kanya. Tapos na ang role niya sa buhay ko. Salamat na lamang sa kanya dahil nagkaroon ako ng chance na maging ama si tatay na naging ama at ina ko. Bakit pa ba ako maghahanap ng pagkalinga ng isang ina? Kung mismong si tatay na ang bumubuo noon para sa akin, hindi ba? Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako po ang inyong kapuso at kabarangay forever, Risha. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
Pagmamaalam sa isang tao na akala mo ay makakasama mo na sa dulo ng hangganan. Masakit sabihin ang salitang paalam, Papa Dudut, lalo na kung alam mong hindi mo ito kailanman napaghandaan. Ikaw, kabarangay, sinabi mo na ba ang salitang paalam? Dear Papa Dudut, nahanap mo na ba ang the one para sa'yo? Yung tutupad ng salitang forever at makakasama mong magkauban. Ako ay nahanap ko na siya. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako nga pala si Isay, nasa mid-30s na. Nakilala ko ang the one para sa akin after kong graduate ng kolehiyo. Siya si Roy, kaidarang ko lamang din. Naging malapit siya na kaibigan ng nakakatanda kong kapatid na si Leia. 1 taon lang ang tanda ni Leia sa akin kaya parang magkaibigan na kaming dalawa. Si Leia, Papa Dudut, ang best friend kong may tuturing. Kaya nga sa kanya ko unang binalita ang tungkol sa amin ni Roy noong sinagot ko na siya. Naging masaya si Leia para sa akin. Alam niyang sa aming dalawa, ako tong mapagpaniwala sa happily ever after na drama. Kaya nga noong nakilala at pinahal ko na si Roy, hindi na ako nagsayang pa ng panahon, Papa Dudut. Ginawa ko ang lahat mapatunayan lamang sa kanya na ako ang babaeng deserve niya. Mahigit 1 dekada na ang relasyon namin pero parang kahapon lang nagsimula ang lahat. Palaging may pagmamahalan sa bawat tinginan naming dalawa. Palaging may paru-paro sa aming mga sikmura na hindi nauubos at napapagod lumipad-lipad. Ang cording nga na masasabi para sa iba na hindi naniniwala sa ganitong kagaling na love story. Pero oras na masubukan mo na. Ang mahika ng pagmamahal, kahit gaano ka pa katigas at katatag ay mabilis ka lamang manghihina. Pero mabilis ka ring sasaya. Ganon si Roy sa buhay ko. Kaya nga pinangako ko sa sarili ko, Papa Dudut, kahit na anong mangyari, wala akong ibang lalaking mamahalin, kundi siya lamang. At hindi naman ako lugi dahil ganon din siya sa akin. Sabi nga niya, ako na ang dulo niya. Salamat, nakauwi na rin. Ang hirap magpanggap na masaya kapag suot tong high heels ko. Parang ako pa nga ang nahihirapan sa'yo kanina habang palakad-lakad ka ron sa reception eh. Hindi ko nga ramdam yung sakit kanina. Kasi naman, ang sweet ni na Ange at Peter. Nakaka-happy lang yung kasal nila. First time ko nga nakita si Peter na umiyak eh. Pag-ibig lang pala ang magpapaiyak sa kaibigan kong yun. At si Ange, ay nako, alam ko maganda na siya noon pa. Pero iba yung glow niya kanina ha. Totoo talaga ang kasabihan na nag-glow ang mga bride. Tara, upo tayo sa sofa. Yes, please. Ay, nakahilot mo na nga rin tong paa ko. Kayo lang ba? Oo naman, ikaw pa ba? Pasensya ka na sa ka-live-in mo ha. Trentahin na kasi. Mabilis nang sumakit ang tuhod, likod at paa. Ay, tara na. Upo ka dito sa tabi ko. Pa-foods pa tayo bukas. Gusto mo? Ay, grabe ka. Nahawakan mo lang yung kalyo ko sa paa, yan agad ang in-offer mo. Makapal na ba masyado? Oo eh. Pwede nang ilaban sa taba ng baboy. Visit ka? Ay, pasalamat ka, good mood ako ngayon ha. Lagi ka namang good mood basta may kasal eh. Alam mo namang mas paborito ko pang mga kasal kaysa sa Pasko. Marami ang nakakapag-celebrate ng Pasko, pero hindi lahat pinapalad mag-celebrate ng kasal. O ikasal mismo. Di mo pa nakukwento sa akin. Ano bang pangarap mong kasal? Pangarap ko?
Gusto ko talagang ikasal doon sa simbahan kung saan kinasal ang mga magulang ko. Doon din kasi kami bininyagan ng kapatid kong si Leia eh. Ayaw mo ng beach o garden wedding tulad ng iba? Dati, oo. Nung nakikisali pa ako sa trend. Pero para akong hinihila ng simbahan eh. Ang daming milestones kasing naganap sa buhay namin at saksi ang simbahan na yun. Kaya isasali ko na rin ang kasal ko at binyag ng mga magiging anak ko. Gusto mo ba maraming bisita? Ayoko, no. Gusto ko intimate wedding lang. Imbitado lang yung mga nakasaksi sa buhay ko at buhay na mapapangasawa ko. Siyempre, ikaw yun ah. Pero wag ka ma-pressure. Hindi naman ako nagmamadaling ikasal eh. Hindi ako nape-pressure. Tignan mo nga, chill lang ako magtanong. Anong gusto mong team? Ay, gusto ko talaga naka-white lahat, kahit bridesmaids. Alam ko, nakasanayan sa kultura natin na dapat bride lang yung naka-white. Pero gustong-gusto kong makita yung mga abay ko na nakaputi tapos kasama ko silang nag-glow. Ang bait mo rin eh, no? Kahit sariling araw mo, willing kang i-share sa ibang tao. Eh kasi naman, saksi ang best friends ko sa mga pinagdaanan ko. Gusto ko lang i-share sa kanila yung araw kong yun. Kasi part na sila kung ano mang meron ako. Kaya kita mahal kasi ganyan ka eh. Di ka madamot sa moment. Ay, alam mo ba nung bata ako, lagi ako naglalaro ng kasal-kasalan. Ang groom ko, yung pinakamalaking teddy bear na regalo sa akin ni Papa nung birthday ko. Tapos yung maliliit na stuffed toys ko, sila yung mga bisita at abay. Wala ka bang kalaro na sinali sa kasal-kasalan na yun? Wala naman kasing gusto makipaglaro sa akin eh. Lahat sila gusto ng bahay-bahayan. Ako lang yung may gusto ng kasal-kasalan. Kumusta naman yung mga kalaro mong nagbabahay-bahayan noon? Pwede ayun. Sila yung kinasal. Habang ako naman yung nagbabahay-bahayan kasama ka. Nagkabaliktad, no? Paano kung totohanin na natin yung pangarap na kasal ng batang Isay? Anong ibig mong sabihin? Pag inaya ba kitang magpakasal, papayag ka? Ha? Papadudot, ganon pala ang feeling na inaya kang magpakasal ng taong gusto mong makasama sa panghabang buhay. Walang kasing saya na may halong kaba para sa future ninyong dalawa. Pero mabilis kang sasagot ng oo at bahala na bukas kung anuman ang mangyari. Nag-iyakan kaming dalawa sa proposal na yon, Papadudot. Tulad ng pangarap ko, simple lang. Wala kaming kamerang nakatago para makapture ang moment na yon at mapost sa social media. Kaming dalawa lang ang nakakaalam sa nangyari sa araw na yon. Plinano naming huwag munang ipaalam sa mga tao. Uso pa naman ang evil eye. Mahirap nang ma-jinx ang araw na pinakahihintay naming dalawa. Tahimik naming inasikaso ang magiging kasal naming dalawa. Lahat ng gusto at pinangarap ko noong bata ako, lahat yon ay handang tuparin ni Roy para sa akin. Napakaswerte kong masasabi. Tanging ang coordinator lang ang nakakaalam sa magaganap na kasal. Saka na namin ipapaalam kapag malapit na ang petsa ng kasal. Iwas sa mga taong inggit at tahimik na gusto kaming pabagsakin. Iwas jinx. Pero parang hindi yon uubra lalo na kapag tadhana na ang nagpasyang wag ituloy ang naplano. Isang araw, Papadudot, natagpuan ko na lamang ang sarili kong tumatakbo papasok ng ospital. Pumasok sa isang kwarto at mahanap doon ang isang pamilyar na mukha na nangako sa akin na habang buhay siya ang aking makakasama. Roy! Roy! Diyos ko, Roy! Umupo ka muna. Subukan mong kumalma. Leia, paano ako kakalma? Nakita mo bang itsura ni
Roy? Nakikita ko at alam ko mahirap to para sa'yo, pero... Gumising ka! Hindi ka mawawala, di ba? Please! Please, huwag ka mawala! Sabi ng doktor, medyo stable naman ang kondisyon niya kahit papano. Kumpara naman kanina. Samahan mo akong magdasal mamaya, ha? Magnovena tayo, Leia. Didinggin tayo ng Diyos pag ginawa natin yun, di ba? Oo nga, naririnig tayo ng Diyos, Isay. Pero Isay, minsan kailangan din natin siyang pakinggan. Anong ibig mong sabihin? Nakausap ko ang doktor kanina at... Teka, kakayanin mo bang marinig kung anong sinabi niya? Kung masama lang ang sinabi niya, huwag mo na lang sabihin. Ano bang alam nila sa buhay ng tao? Diyos lang ang pwede mag-decide kung anong mangyayari kay Roy. Okay. Kumalma ka na. May awa ang Diyos. Dapat lang siyang maawa. Wala namang ginawang masama si Roy eh. Bakit kailangan mangyari sa kanya to? Aksidente yung nangyari. Kasalanan ng truck driver na nakaidlip. Wala namang may gusto nito, pero wala eh. Andito na tayo eh. Roy, mahal ko. Lumaban ka. Alam ko na maglalabanan mo to eh. Ikaw pa ba? Ang tapang mo kaya. Hindi mo ako susukuan, di ba? Kasi marami pa tayong plano. Huwag mo akong iiwan, parang awa mo na. Hindi ko makakayanan. Kaya please, Roy, para sa atin, kailangan kita, Roy. Roy, huwag mo akong iwan. Isay, magpakatatag ka. Roy! Roy! Leia! Tumawag ka ng doktor! Teka na! Teka! Roy! Roy! Please! Please, wag ka dito! Please! Roy! Roy, lumaban ka! Roy! Parang huminto ang oras at mundo nang makita kong nag-flatline si Roy Papadudut. Umatras ako kasi parang hindi ako makahinga ng malapit sa ECG monitor. Parang ako yung nawawala ng buhay. Para akong nabingi ng mga oras na yon at bumagal ang pintig ng puso ko. Hindi ko alam ang mararamdaman ko, Papadudut, hanggang sa pumasok na ang mga nurse at doktor kasama si Leia. Nilapitan nila si Roy at sinubukang i-revive habang chinecheck ang kanyang vital signs. Umatras ako ng umatras hanggang sa mabangga ko ang pader ng kwarto. Napasandal ako doon. Nangihina na ang tuhod ko, si Leia ay hindi alam ang unahing puntahan. Para pakalmahin ba ako o kausapin ng doktor at nurse? Mabuti na lamang at andon ang kapatid ko para umalalay sa lahat. Maya-maya pa ay huminto na ang mga nurse at doktor at natulala na lamang si Leia pero kita ko sa mga mata niya ang lungkot. Tumingin siya sa akin, Papadudut. Parang alam ko na ang gusto niyang iparating. Alanganin siyang lumapit sa akin para ibalita ang nangyari. Mabuti na lamang dahil kahit alam ko na noon ang mga nangyayari, parang hirap pa rin akong tanggapin. Umaasa pa rin akong panaginip lamang ang lahat, Papadudut, at umaasa pa rin akong hindi totoo ang mga kaganapan. Sana'y magising na ako. Sinubukan kong kurutin ang sarili ko para magising. Pero nasasaktan ako. Nasaktan ako lalo dahil alam kong totoo ang lahat. Wala na si Roy. Wala na ang mga plano. Wala na ang lalaking makakasama ko hanggang sa pagtanda ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Hindi ako sumipot sa burol ni Roy, Papa Dudut. Ayoko makita ang bangkay niya. Ayokong makaamoy ng mga bulaklak ng patay na magpapaalala sa akin sa mga susunod na taon na nawalan ako ng mahal sa buhay. Ayokong makiharap sa mga bisita na nakikiluksa sa pagkawala niya. Ayokong salubungin ang mga mata nila na punong-puno ng awa. Hindi ko kayang makarinig ng mga kantang may tema tungkol sa pagluluksa sa isang taong nawala. Ayokong makakita ng mga nag-aabuloy. Ayoko. Lahat yon ay parang sampal sa akin ang katotohanan. Wala na si Roy, tapos na ang happily ever after ko. Naintindihan naman ng pamilya ko at pamilya ni Roy kung pinili kong wag pumunta. Maski sa libing ay hindi ako dumalo. Ilang beses akong pinilit ni Leia para makapagpaalam ako sa huling beses kay Roy pero hindi ko kaya. Lagi lamang akong nakakulong noon sa bahay namin ni Roy. Nakahiga lang sa kama namin at hindi ko na pinalitan ng bedsheet at kumot. Kung ano ang huling nahigaan ni Roy sa kama na yon, noong nabubuhay pa lamang siya, ay hinayaan kong andon lamang yon. Sinamyo ko ang amoy niya noong nabubuhay pa siya. Yakap ko ang unan niya. Inaamoy-amoy yon habang iniiyakan. Kung nakikita man ako ni Roy ng mga oras na yon, alam kong malulungkot siya. Pero sana'y maintindihan niya, nasaktan ako sa paglisan niya. Leia, anong ginagawa mo rito sa bahay? Ay, ano pa ba? Naglilinis. Hayaan mo na yan dyan. Ako nang bahalang mag-ayos niyan. Eh, kailan mo palilinisin? Mag-iisang buwan na mula nung namatay si Roy pero kahit yung mga damit niya nakapatong pa rin dyan sa mesa. Hayaan mo lang mga damit niya! Huwag mong gagalawin! Yan na nga lang yung alaala niya nung buhay pa siya eh. Alam mo, kaya hindi ka maka-move on kasi ayaw mo pa rin tanggapin yung nangyari. Madali lang para sa'yo na sabihin yan. Kasi hindi mo alam ang pakiramdam ng namatayan. Alam kong nasasaktan ka, Isay. Naiintindihan kita. Pero kailangan mo ring tulungan ang sarili mo. Oo, masakit tong nangyari talaga sa'yo pero utang na loob naman. Tulungan mo naman yung sarili mong makabangon kahit paunti-unti. Hayaan mo nga ako sa ginagawa ko. Sa ito ang nararamdaman ko. Kung ayaw kong iligpit ang mga gamit ni Roy o labhan yung mga punda ng unan niya, wala ka na ron. Gusto ko lang maging mabait sa sarili ko. Hinahayaan ko lang yung sarili kong magluksa. Kung gusto mo talagang maging mabait sa sarili mo, tulungan mo yung sarili mo. Hindi yung sabay kayong babagsak na lang dahil dyan sa pagluluksa mo. Sorry kung tunog insensitive pero mas lalo ka lang mahihirapan kung hindi ka magle-let go. Oh, eto. Tinan mo tong bahay niyo ni Roy. Kahit kaluluwa niya, hindi gugustuhin magstay dito. Ang pakarumi. May damit ka pa bang nagagamit? Ilabahan mo, punong-puno na. Nakakaligo ka pa ba? Sama-sama ng amoy mo. Maswerte ka, Leia. Hindi mo nararanasan tong kalagayan ko. Palibhasa, pusong bato ka, kaya wala sa bokabularyo mo yung salitang luksa. Ganyan na ba talaga katigas ang tingin mo sa akin? Alam mo bang nasasaktan ako ngayon na tinitingnan ng nag-iisa kong kapatid na bagsak na? Sa tingin mo madali sa akin na harapin ka sa ganyang kalagayan? O, pasensya na. Kasama ko si Roy sa bahay. Araw-araw. Tapos, bigla na lang siyang nawala. Ang hirap matulog sa gabi kasi hindi ko na siya mayayakap. Ang hirap na gigising ako na ako na lang pala mag-isa. Naiintindihan mo ba yun? Siguro hindi ko talaga alam kung gaano kasakit yung nararamdaman mo ngayon. Pero ayaw naman kitang makitang ganyan. Kaya ako nandito. Sasamahan kita. Kung kailangan mo ng katabi sa gabi para may mayakap, ako na lang. Huwag kang mag-alala, pagising mo sa umaga, hindi ako babangon agad para may madatnan ka pang katabi. Ayos lang ba yun sa'yo?
Lea, miss na miss ko na si Roy. Bakit niya ba ako iniwan agad? Tana, hindi ko rin alam ang sagot dyan eh. Pero sa mga susunod, kahit papano, masasanay ka rin na wala siya, ha? Konting pasensya lang. Matatapos din ang pagluluksa mo. Naalala ko pa noong bata pa lamang kami ni Leia, kami lagi ang magkakampi. Hindi kami pumapayag na iwan sa area ang bawat isa kapag pinapagalitan kami nila mama at papa. Best friends ang turingan namin. Noong namatay ang pusa kong si Mikmik ay si Leia ang umalalay sa akin. Noong sinabi ng mga magulang ko na pusa lang naman daw si Mikmik, inaway sila ni Leia. Pinagtanggol ako at sinabing importante ang feelings ko. Siya ang naghanap ng lupang mapaglilibingan kay Mikmik. Tuwing Biyernes ng hapon pagkatapos ng klase kasama ko siya na dumadalaw sa libingan ni Mikmik. Hinayaan niya akong magluksa. Iyak ako ng iyak. Mababaw lang talaga kasi ang luha ko at mabilis akong ma-attach sa mga mahal ko sa buhay. Habang tumatagal ay naka-move on ako sa pagkamatay ng pusa kong si Mikmik. At sa kaarawan ko, niregaluhan ako ng isang kuting ni Leia. Kamukhang kamukha ni Mikmik ang tagal niyang hinanap sa mga kalye kung saan siya makakakuha ng puspin na kamukha ng namatay kong pusa. Doon ko napatunayan kung gaano ako kamahal ni Leia. Kaya isa rin sa mga pinangako ko kahit na anong mangyari, iaalay ko lahat ng meron ako sa kapatid ko. At sa pagkamatay nga ni Roy ay muli na namang pinatunayan ni Leia na andyan siyang muli para sa panibagong pagluluksa ko. Alam kong hindi siya makakahanap ulit ng kuting para ipalit kay Roy. Pero alam kong gagawa pa rin siya ng paraan para mapalitan ang lungkot sa puso ko ng saya at tiwala sa pagdating ng panibagong bukas. Leia? Oh, gising ka na pala. May niluto akong longganisa at ham. Nandyan sa mesa. Microwave mo na lang para uminit ng konti. Kanina ko pa kasi niluto yun eh. Anong ginagawa mo? Naglalaba. Alam nga naman maglaga ako ng itlog dito sa washing machine. Teka, bakit mo naman pinapakialaman ang labahan ko? Hindi ko na matiis yung amoy eh. Kumakalat na rito sa loob ng bahay mo. Nilaban mo pati damit ni Roy? Nakababad na doon sa batya. Ano pang gagawin ko? Susunod ko ng lalaban pagkatapos nito mga pantalon mo. Uy, Isay! Ano pang ginagawa mo? Bakit mo pinagkukuha yung mga nakababad na damit ni Roy? Hindi mo ito dapat nilaban! Dapat nasa basket lang to eh! Hayaan mo to! Hindi na pwedeng ibalik yan sa basket. Basa na! Hindi, papatuyuin ko. Tulungan mo ako isabit lahat. Dali na! Para hindi mawala yung amoy na rin sa mga damit niya. Isay naman. Leia! Sige na naman oh! Parang awa mo na! Intindihin mo naman ako kahit ngayon lang. Gusto ko nandito pa yung amoy ni Roy eh. Halika na! Isabit na natin. Please! Di ko na alam gagawin sa'yo eh. Hayaan mo na lang ako. Ayos lang naman ako eh. Komportable naman ako nagluluksa. Ayos lang ako na maging malungkot. Tama, ito ang kailangan ng katawan ko. Kaya, pagbigyan mo na ako. Kahit ito lang, please. Mas lalo mong pinapahirapan ang katawan mo eh. Tingnan mo nga, sobrang payat mo na. Kahit sa malayo kitang butot balat ka na. Alam mo, hindi nakakatulong to ginagawa mo eh. Alam mo ba, kung nakikita ka ni Roy ngayon, malulungkot yun lalo. Baka dahil dyan sa ginagawa mo, lalo niyang hindi matanggap na patay na siya.
Baka hindi siya makatawid dahil patuloy mo siyang hinihila sa mundo natin. Eh di maganda nga yun! Huwag siyang tumawid! Wala akong pakialam kung kaluluwa na lang siya na umiikot-ikot dito sa bahay. Basta dito lang siya! Huwag siya sasama sa mga patay na! Patay na siya, Isay! Patahimikin na natin siya, ayos lang ba? Yun ang kailangan niya ngayon. Hindi! Alam mo ba, pwede ko pa siyang makausap? May nakausap akong psychic. Pwede niya raw tawagin ang kaluluwa ni Roy para makapag-usap kami. Isay? Magpapaschedule na ako. Sa Sabado. Makakausap ko na ulit si Roy. Leia, makukumusta ko na siya. Oh my God, Isay! Ano bang nangyayari dyan sa utak mo, ha? Papalusin mo yung mga ganyan? Para saan? Para ituloy ang pagiging baliw mo? Oh, bakit kaya hindi mo na rin kausapin yung psychic na yan kung pwede niyang ibalik yung kaluluwa ng mga ninuno natin para mas masaya? Sobra ka na! Ikaw ang sobra na. Nakakapagod kang tulungan. Sino ba nagsabi sa'yo na tulungan ako? Ikaw naman to nagpumilit na pupunta rito, ha? Ikaw to nakialam sa buhay ko! Aba, tinutulungan ka na nga lang. Ganyan pa rin sasabihin mo sa akin? Sana pala, hinayaan na lang kitang mabulok sa kwarto niyo ni Roy. Alam mo, kapag nagkausap kayo ni Roy ngayon, sumama ka na lang sa kanya, ha? Para tapos na yung problema ko. Oo, talaga! Sasama ako sa kanya! Humanda ka lang! Sasama ako sa kanya para maintindihan mo kung gaano kasakit mawala ng mahal sa buhay! Sa huling sinabi ko ay nakita ko kung paanong natakot si Leia Papadudot. Nakonsensya ko bigla. Alam kong ako ang kahinaan ni Leia. Mahal na mahal ako ng kapatid ko at ramdam ko yon palagi. Mali ang sinabi ko. Kaya naman nagpakalma muna ako. Hinayaan ko na siyang labhan ang mga damit ni Roy at pumasok ulit ako ng kwarto at doon umiyak. Umiyak dahil sa hiya na nararamdaman ko sa isang taong walang ibang ginawa kundi ang magmalasakit sa akin at mahalin ako ng walang kapalit. Hinayaan naman ako ni Leia at pagkatapos gumaan ang pakiramdam ko ay lumabas ako ng kwarto. Dumiretso ako sa kusina, naglabas ako ng 2 tasa para magtimpla ng kape. Pagkatimpla ko ay agad akong lumapit kay Leia habang hawak ang 2 tasa. Ngumiti ako sa kanya, ngumiti naman siya pabalik. Hindi na kailangan ng kahit na anong salita na patawad na niya ako sa aking mga sinabi sa kanya. Nagkape kaming 2 ni Leia. Hindi kami nag-iimikan pero komportable kami sa katahimikan. Pinagmamasdan ko ang tasa ko. Paboritong tasa yon ni Roy. Malaki kasi yon at kulay pula ang paborito niyang kulay. Napanalunan namin yon sa isang peryahan sa isang probinsya na dinaanan namin noong nag-out of town kami para sa unang anibersaryo namin. Sobrang proud niya sa tasa na yon. Mula noon ay inalagaan na niya ang paghuhugas sa tasang yon. Inaalagaan niya, hindi lang dahil napanalunan niya sa perya, kundi dahil nababalot yon ng masayang alaalang kaming 2 ang magkasama at walang ibang inaalala. Naiyak na naman ako nang balikan ko ang alaalang yon. Nakita ko kaagad si Leia at agad na ibinaba ang kanyang tasa at nilapitan ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Unti-unti ay sinusubukan kong sundin ang mga payo ni Leia sa akin para maka-let go na kay Roy Papadudot. Pina-realize niya sa akin na pwedeng mahalin pa rin ang isang taong yumao na kahit ni-let go na natin siya, Papadudot. Which is tama naman siya. Ako lang tong matigas ang ulo at umaasang babalik si Roy sa kahit na anong paraan. Naalala ko nga nung nakaburol pa si Roy ay panayang dasal ko noon sa simbahan na sana ay magkaroon ng milagro. Magmilagrong mabuhay si Roy at bumangon sa kanyang kabaong. Ganon ako noon, kadesperadang bumalik siya. Hindi talaga ako maka-let go sa kanya. Pero naisip ko na bukod sa akin, napapahirapan ko rin si Roy kung nasaan man siya.
Kaya para gumaan na rin ang loob ni Roy na lisanin ang mundong ito ay sinubukan kong makinig kay Leia. Very supportive naman ang kapatid ko. Wala naman daw masamang magluksa pero alam ko raw sana ang limitasyon sa mga gagawin para hindi mahirapan ang sistema ko na makabitaw. Isang beses ay sinubukan naming mag-inumang dalawa. Pangtanggal lungkot lang. Gawain na namin yon noong college pa lamang kami sa tuwing may bumabagsak kaming subjects at hindi namin magawang ipaliwanag sa mga magulang namin. Hindi kami umiinom talaga pero may mga okasyon na nagpapakalasing kami para lunurin ang nararamdaman namin. Parang ayoko na, Isay. Ang ganyan. Kaya mo pa yan. Tumigil ka na cheers. kaya. Uy, tinan mo, nananaba na yung pisngi mo. Ganyan nga ba kapag sobra na sa alcohol? Nasobrahan lang ako sa paksiw. Tsaka sa sisig na pulutan natin. Tapos, kumurot pa ako sa kanin kanina. Shot pa tayo, Lea! Woo! Sarap sa feeling eh! Masarap sa feeling ngayon pero bukas din ang sakit na ulo natin eh. Eh di, inuman ulit natin ng paracetamol para mawala yung sakit. Loka ka talaga. Ay, totoo pala na nakakawala ng sakit ang alak, no? Kahit papano, gumanang pakiramdam ko. Uy, pero wag mong ugaling tumakas gamit yung alak ha. Pinagbigyan lang kita ngayon para baka pag-bandin tayong dalawa. Banding? Sige! Gusto ko niyan! Ano bang pwede nating pag-usapan para maging masaya tong banding natin? Mag-amin na ng mga secret. Ano, Jika? Oo, sige! Sige. Sige, ako muna. Sige. Gina ako ngayon. Alam mo ba, nung mga bata pa lang tayo, bakasyon nun sa probinsya natin. Tapos, di ba, inaya kang tumakas nung crush mong si Greg papunta dun sa peryahan nung gabi? Oh. Alam mo ba kung bakit ka nahuli ni Lola? Ay, sinumbong mo ko, Lolo. Kaluka ka talagang babae ka. Kasi naman, Lea. Nagsiselos ako nun eh. Crush ko rin kaya si Greg. Tapos, biglang malalaman ko na ikaw pala yung gusto niya. Di nung nalaman kong tumakas kayo nung gabi papuntang peryahan, aba, sinumbong agad kita kay Lola. Baliw ka, napahiya ako nun ha. Sinundo ako ni Lola sa peryahan tapos may hawak na stick na pamalo. Hinampas kaya nun yung puwet ko. Katabi ko pa nun si Greg, grabe nakakahiya. Sorry na, Lea. Bata pa naman ako nun eh. Alam mo naman ako, sobrang selosa. Pag may gusto akong lalaki, gusto ko akin lang siya. Kaya nga pinaubaya ko na sa'yo si Roy nun eh. Ha? Anong pinaubaya si Roy? Hindi, wala yun. Mali lang yung nabanggit kong pangalan. Yung yun, ibang manliligaw mo yun. Teka, wala namang ibang nanligaw sa akin kundi si Roy lang ah. Lea, may kailangan ba akong malaman? Ay, magligpit na tayo ng mga... Babasagin ko lahat yan kung hindi mo sa akin sasabihin ko ano meron sa inyo ni Roy. Matagal na yun. Matagal na nga. Pero karapat ako pa rin malaman. Naging kami ni Roy. Pero bago ka pa dumating nun sa buhay niya. Anong ibig sabihin nun? Klaruhin mo. Naalala mo nung may nagpapadala ng sunflower sa akin sa bahay? Tinutokso mo pa ako nun at pilit mong inaalam kung sino yung nagpadala nun. Si Roy. Ano? Si Roy ang nagpadala ng mga bulaklak sa akin. Hindi ko lang masabi sa'yo nun kasi hindi pa naman ako sigurado kay Roy eh. Alanganin ako sa kanya kasi gusto ko matupad muna yung pangarap ko. Tapos feeling ko makakasira lang siya sa pag-abot ko nun. Pero
mabilis akong nahulog sa kanya. Nilihim muna namin yung relasyon namin hanggat hindi pa ako sigurado kung siya na ba talaga kasi alam mo yun, ini-enjoy ko naman kasama siya pero lagi akong ginugulo ng mga plano ko sa buhay. Kaya wala kang nalaman nun kasi kami lang talagang dalawa yung may alam sa relasyon namin. Pero wag kang mag-alala, magulo ang naging relasyon namin. Away-bati kami. Yung maghihiwalay tapos magkakabalikan tapos walay na ulit. Tapos naisip niya, ligawan ka nung natapos na yung relasyon namin. Ikaw pala yung kinukwento niyang one great love niya. Huh? Yung babaeng minahal niya bago ako dumating sa buhay niya. Hindi ako yun. Ikaw yun, Isay. Ikaw yung one great love na sinasabi niya. Ikaw yung naging kahati ko sa kanya nun. Kahit kami yung magkasama, ikaw pa rin yung bukang bibig niya. Kahit sinasabihan niya ako ng I love you, iba pa rin yung nakikita ko sa mga mata niya. Alam mo ba kung paano ko tiniis yun? Alam mo ba kung anong mga sakripisyo ang ginawa ko para lang mabura ka sa buhay niya? Ni hindi ko man lang nalaman na ikaw pala yung babaeng dahilan kung bakit niya ako ginawang panakip-butas! Hindi ko nagawang ikwento sa inyo nung una pero naging rebound ako ni Roy sa simula, Papa Dudut. Hindi niya yon inamin sa akin pero naramdaman ko yon sa mga unang buwan na magkarelasyon kami. Panay ang kwento niya na sinasabi niyang one great love niya ang dumaan sa buhay niya. Kung paano niyang ibinuhos ang lahat ng meron sa kanya pero sa huli itataboy lamang siya nito at babaliwalain dahil mas importante ang pangarap para sa kanya. Galit na galit ako noon sa babaeng iyon. Sinumpa ko pa siya kung sino man siya. Nakakabigla na malaman sa dulo na ang kapatid kong si Leia pala yun. Walang kasing sakit na mapagselosa ng sarili mong kapatid sa bandang huli. Iisang lalaki ang minahal namin at napakasakit na siya ang nauna. At siya ang totoong nakakuha ng best version ni Roy. Parang tira na lamang ang naibigay sa akin. Pinilit kong pagtrabahuhan ang pagmamahal ni Roy para lahat ng pag-ibig na natitira niya para roon sa babaeng nanakit sa kanya ay mailibing na sa akin. Sobrang hirap pero nagawa ko naman. Ayos na sana ako sa past na yon kung hindi lang ni-reveal sa akin nang hindi sinasadya ni Leia ang katotohanan. Ang tagal nilang tinago sa akin yon para akong niloko sa lagay ko. Sa tuwing magkakasama kami noong nabubuhay pa si Roy, ano na lamang ang nararamdaman nilang pareho. Sa bawat okasyon na magkasama kaming tatlo ay meron ba silang naaalala sa naging relasyon nila? Paminsan-minsan ba ay naaalala nila ang past nila? Ang masasayang mga araw na magkasama sila. Naalala pa ba nila kung paano nilang minahal ang isa't isa? Ang sakit lang i-overthink. Oo, nasa past na yon pero napakasakit na pagtaguan ng ganong sikreto mula sa dalawang taong minahal ko ng totoo, Papa Dudut. Isay, pwede ka bang makausap? Nag-aayos ako ng gamit. Ano to? Nilalagay mo na sa box yung mga gamit ni Roy? Yun naman ang utos mo sa akin noon pa man, di ba? Dahil ba to dun sa naging usapan natin kagabi? Ayoko nang pag-usapan yun. Huwag mo naman akong pahirapan ng ganito, Isay. Kausapin mo ko. Sabihin mo sa akin yung nararamdaman mo para alam ko kung anong gagawin ko para mapagaan natin yung sitwasyon. Dagdagan mong kwento tungkol sa inyo ni Roy. Kailangan kong malaman ang lahat. Ka naman ganyan, Isay. Hayaan na lang natin sa nakaraan yun. Akala ko ba gusto mong pagaanin ang sitwasyon? Bakit umaatras ka sa gusto ko?
Mas lalo lang kasing bibigat yung sitwasyon kapag hinalungkat mo pa yung nakaraan. Eh, ito ang gusto ko. Gusto kong malaman yung totoo tungkol sa inyo. Oh, sige. Pwedeng minahal ako ng sobra ni Roy. Pwedeng ako nga yung naging one great love niya. Pero ikaw pa rin naman ang dulo niya. Hindi yan ang gusto kong malaman. Noong time na niyaya niya akong magpakasal. Inaya ka rin niya magpakasal? Tumanggi ako kasi hindi naman ako ganun kasigurado sa kanya. Oo, at mahal ko siya nung time na yun, pero mababaw lang yun kumpara sa pagmamahal ko para sa pangarap ko. Nagalit siya sa akin, sabi niya, gaganti raw siya. Akala ko naman wala lang yun. Pero nung nakita ko na lumalapit-lapit na siya sa'yo at nalaman kong nililigawan ka pa niya, hinarang ko siya. Tama ang hinala ko na gusto kanyang paasahin at lokohin para masaktan ako. Alam niya kung gaano kita kamahal. At alam niyang ikaw ang kahinaan ko. Kasi oras na masaktan ka, masasaktan din ako ng sobra. Nakakatawa naman pala! Nagalit ako sa kanya. Sinubukan ko namang pigilan yung namamagitan sa inyo noon, di ba? Sinabi ko sa'yo na kaibigan ko siya at kilala ko siya kaya mag-iingat ka sa kanya pero hindi ka nakinig. Kasi sabi mo, dahil kaibigan ko siya, magtitiwala ka. Kasi alam mong hindi ako nakikipagkaibigan sa masasama. Wala na akong nagawa kundi bantayan ang bawat kilos niya. Masiguro ko lang na hindi ka masasaktan. Talaga lang Pinagdasal ko na lang na sana hindi ituloy ni Roy yung balak niya. At sa awa ng Diyos, hindi naman. Minahal ka pa nga niya, di ba? Sobra! Napanatag na ako noon. Lalo nang nakapag-usap kaming dalawa at humingi siya ng sorry sa pinlano niya. Nakalimutan na niya ako dahil sa'yo. Ikaw ang naging buhay niya mula noon. Ikaw ang naging dulo niya kahit kinapos kayong pareho ng oras na magkasama. Hindi na talaga nabago ang mga nangyayari sa buhay natin. Anong ibig mong sabihin? Naalala mo, nung mga bata tayo, lahat ng pinagsawaan at pinaglumaan mo, sa akin napupunta. Hindi ako nakakatanggap ng mga bagong gamit kasi kailangan mo munang lumain bago mapunta sa akin. Bakit naulit pa rin yan dati? Bakit? Si Roy na napagsawaan at napaglumaan mo. Ako pa rin ang sumalo. Isay. Bago man ang halian, umalis ka na. Ako nang bahalang maglikpit sa mga gamit ni Roy. Kaya ko na to. Salamat at tinulungan mo akong mapagaan ang pagluluksa ko sa kanya. Diyan ka na. Nagmamadali akong lumakad palayo kay Leia, Papa Dudut. Ayokong makita niyang mukha akong talo sa mga nangyari. Sinubukan ko pang isalba noon ang natitirang pride ko bilang taga-salon ng mga nagamit na ni Leia. Napagsawaan at napaglumaan. Ang unfair noon, Papa Dudut, oo, mahal ko ang kapatid ko pero hindi ko maiwasang makaramdam sa kanya ng inggit dati pa naman dahil siya ang unang naka-experience at nakakagamit ng mga bagong bigay ng mga magulang ko. Saka na iaabot sa akin kapag kupas na at hindi na magandang tignan. Ako na lang lagi ang magre-remedyo para magmukha ulit yung bago. Masisisi niyo ba ako kung bakit hindi ko magawang patawarin si Leia? Matapos kong malaman ang katotohanan sa kanila ni Roy. Sa ngayon, Papa Dudut, ay marami pa rin katanungan sa isipan ko. Sina Leia at Roy na lang ang makasasagot noon. Pero wala na si Roy para depensahan ang sarili niya at ipaliwanag ang mga nagawa niya. At si Leia naman, ayoko muna siyang makita ni marinig ang pangalan niya ay ayoko. Masakit pa rin sa akin. Ilang beses niya akong sinusubukang tawagan at i-text pero wala akong sinasagot kahit isa man lamang doon. Ang iba sa inyo ay baka sabihin ang OA ko sa ginagawa ko dahil nakaraan naman na ang lahat ng yon. At ako naman ang huling pag-ibig ni Roy. Pero sana'y maintindihan ninyo na marami akong pinagdaanan noong bata pa lamang ako sa piling ni Leia na nagpababa ng tingin ko sa sarili ko. Dahil ni minsan, hindi ako nakapili ng para sa akin.
Yung ako ang makakauna. Laging si Leia. Umalo pa ang depresyon ko dala ng pagkamatay ni Roy. Kaya ang tanong ko sa inyo ngayon, masisisi niyo ba ako? Salamat po sa pakikinig at pag-unawa. Ang inyong kapuso at ka-barangay forever, Isay. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami sa atin ang araw-araw na nakikipagsabayan sa agos ng kahirapan. Parang walang katapusang karera habang ang presyo ng bigas, gulay at pamasahe ay pataas ng pataas. Ang sahod naman ay tila nananatiling nakaidlip. Marami ang natutong humawak sa dasal at umaasang balang araw ay makakaahon din, matitikman din ang kahit kakapiranggot na ginhawa. Ikaw, kabarangay, kailan mo nasambit sa sarili mo na all is well pa rin? Kahit halos lahat ay tila hindi na maayos. Dear Papa Dudut, ako po si Boyet, 26 years old sa ngayon, pero yung ikikwento ko po sa inyo ay parang kailan lang nangyari sa buhay ko. Bata pa lamang po ako noon, nakatira po ako sa tiyahin ko sa Cavite. Simula sanggol pa lamang ako ay sa kanya na ako lumaki. Pasalamat ako at binuhay niya ako kahit medyo malupit po siya. Naalala ko pa nga mga sigaw niya sa akin na parang bangungot sa gabi, Papa Dudut. Kaya gusto ko noon na makita ko ang nanay ko. Gusto kong kunin niya ako at magising sa bangungot na yon. Pero wala pong nanay na dumating. Ang sabi nila ay prostitute daw ang nanay ko. Matapos akong iwan sa tiyahing ko ay hindi na ako binalikan pa. Kaya walang araw na hindi ko tinatanong ang sarili ko kung mahal ba ako ng nanay ko. Kasi wala naman sigurong nanay na iniiwan lang ang anak. Kaya naman tinanggap ko rin ang sinasabi nila na patay na siya para mapanatag ang kalooban ko. Na kaya ako hindi binalikan ng nanay ko dahil wala na siya sa mundo. Walang gabi na hindi ako umiiyak noon, Papa Dudut. Tinatago ko ang pag-iyak ko dahil tinutokso nila ako na mahina daw ako. Nang payatot at iyakin. Bakit ba kapag lalaki hindi pwedeng umiyak? Tao naman tayo. Marunong tayong umiyak kung nasasaktan. Dahil sa mga dinanas ko sa tiyahin ko ay nag-ipon ako ng pera galing sa pangangalakal ko. Gusto kong makaipon ng pamasahe. Gusto kong pumunta ng Maynila. Oo nga't gusto kong paniwalaan na patay na ang nanay ko para mapanatag ang loob ko na mahal niya ako at hindi iniwan. Pero may parte pa rin sa puso ko na nagsasabing buhay siya at gusto ko siyang hanapin sa syudad. Lumuwas ako ng Maynila kahit na 10 years old pa lamang ako. Daladala ko ang mga pag-asa na sana'y makita ko ang nanay ko. Nang makarating ako sa Maynila ay sobrang takot ang naramdaman ko. Ang laki-laki, ang lawak at ang lahat ng tao ay parang hindi ko mapagkakatiwalaan. Unang gabi ko ay tumambay lamang ako sa labas ng simbahan. Hindi ko na matandaan kung anong simbahan yon. Pero nagdasal ako na sana'y gabayan niya ako. At sana'y walang mangyaring masama sa akin at makita ko ang nanay ko. Nagdaan ang maraming araw, linggo at buwan hanggang sa nakilala ko si Manong sa isang squatter sa Makati, Papa Dudut. Boyet! Ising na, umaga na! Manong, Talagang bata ka.
Dapat sanayin mo yung sarili mong gumising na maaga. Alam mo namang salat tayo sa pera. Kailangan nating kumayod. Alam mo yung kasabihang early worm early bird catches the worm. O, tinuro yun ng teacher ko dati. Nakapag-aral po kayo, Manong? Ba, syempre. Graduate ako ng elementary. Pero di na ako high school. Bakit po? Ako na yung ini-interview mo eh. Medya ka ba? Ano po yung medya? Yung nagre-report. Yung nagbabalita sa TV. Saka sa radyo. Sila yung nagsasabi ng totoo. Oh, di ba? Alam nila yung totoo eh. Oh, kapag sa kanila po ako magtatanong kung kilala nila nanay ko, sasabihin nila sa akin. Eh nako, Boyet. Yan ang hindi ko alam. Malamang hindi rin nila alam. Ang hirap naman kasi nung tanong mo eh. Eh siguro wala na talaga nanay ko. Manalig ka. Huwag mawala ng pag-asa. Opo. Asya, inumin mo na tong tinimpla kong gatas habang mainit pa. Salamat po, Manong ah. Parang kayo na nga po tatay ko eh. Talaga ba? Tatay yung tingin mo sa akin? Opo. Di ba yung mga tatay nag-aalaga sa mga anak nila? Eh, pinagtitimpla niyo ako ng gatas eh. Ginising niyo ako para lang ipainom sa akin to. Ay nako, sige na. Ako na tatay mo. Pero Manong pa rin yung itawag mo sa akin ha. Baka pagkamalan talaga akong anak kita. Hindi na ako makapanligaw niyan. Opo, Manong. Ay yan, mabuti nang nagkakaintindihan tayo. Eh, Manong, salamat po sa pagkup-kup niyo sa akin ha. Kung hindi dahil sa inyo, baka patay na ako. Wala akong makain nun eh. Naisipan ko na nga magnakaw dahil sa gutom eh. Pero nandun kayo. Eh, mabuti naman, hindi ka nagnakaw. Alam mo, marami nang magnanakaw na nakaupo sa pwesto. Kaya hindi umuusad yung buhay dito sa Pilipinas dahil sa kanila eh. Talaga po, Manong? Oo, yun ang sabi ng teacher ko dati dun sa elementary. Tanda ko pa nga kailangan daw mag-aral para hindi mauto ng mga politiko. Kaya ikaw, mag-aral ka sa susunod na pasukan. Opo, sige po. Mayos ka. Kita mo naman dito, maraming halang ang kaluluwa kasi salat sa buhay. Walang makain. Sabi ko naman sa'yo na mag-ingat ka rito kasi tuso ang mga tao. Hindi natin masisisi kasi pinagkaitan ng mga tao dito. Hindi mo masisisi na ganito yung ugali ng mga tao kasi walang-wala. Kailangan mabuhay. Kaya ikaw, mag-aaral ka. Opo, Manong. Oh, mayos ka, Boyet ha. Dapat asal tao, di hayop. Ibig sabihin nun, maging mabait lang ako. Wala mo na pa pala eh. Pero, maiba ako. Talaga bang ayaw mo nang bumalik dun sa kamag-anak mo sa Cavite? Ayoko na po, Manong. Eh, baka may ginawa kang masama, kaya ka naglayas. Ayoko talaga sa tao yung sinungaling eh. Manong, hindi po ako nagsisinungaling. Gusto ko po talagang makita ang nanay ko. Hindi ko nga alam kung saan ko siya hahanapin pero andito daw po siya sa Maynila. Napakalaki ng Maynila. Di po, may picture naman po ako ng nanay ko eh. Kung makikita ko siya, sigurado makikilala ko yun. Eh dapat kapag nakita ka niya, maging proud siya sa'yo. Kaya mag-aral ka sa susunod na pasukan, ha? Opo, masusunod po. Papadudot nakatira kami sa pinagtagpi-tagping yero pero ramdam kong nakahanap ako ng tatay sa piling ni Manong. Kahit walang maayos na bahay, mainit, marumi, pero para sa akin ay may pag-asa dahil kay Manong. Matandang binata si Manong, wala siyang asawa at wala ding anak. Dahil wala nga siyang anak kaya ko na ang itinuring niya na parang sarili niyang anak. Ang sabi niya sa lugar na gaya ng squatter ay tuso ang mga tao. Hindi dahil masama sila kundi dahil lahat ng tao sa paligid ay pinagkaitan. Walang araw at gabi na hindi na ako pinapangaralan. Sabi niya kahit mahirap dapat ay matuto pa rin akong maging matinong tao. Pinag-aral niya ako at binilhan ng lapis, papel at gamit sa eskwelahan. Sobrang saya ko talaga, papadudot. Inihatid pa niya ako sa eskwelahan at sinisigurong okay lang ang unang pagpasok ko. Naramdaman ko na kahit na hindi kami magkadugo ay mahal niya ako. Ngunit tulad ng karamihan sa mga bata ay naging pasaway din po ako. Hindi na ako natutuwa sa lapis at papel dahil sa mahirap palang mag-aral. At marami akong nakakaaway na kaklase ko at maging sa ibang section at grade.
Hindi naging safe sa akin ang eskwelahan dahil isa pala siyang malaking arena na samot-saring mga bata na iba-iba ang ugali. May matalino, may hindi binayayaan ng talino, may mabuti at masama na sa tingin ko ay hindi naturuan ng tama ng magulang o sadyang spoiled lamang at gustong manghamak ng ibang bata. Hindi ako naging masaya tuwing pumapasok ako, Papa Dudut. Kaya hindi ko sinabi kay Manong na hindi na ako pumapasok. Mas pinili kong magkalakal muli. Mas pinili kong gumala para maghanap ng pera. Kung magkaroon man ako ng kaaway ay hindi ko na kailangan pang magpaliwanag sa teacher. Ang importante sa akin ay makahanap ako ng pera. Hanggang sa isang araw, hindi na naitago ang ginagawa ko. Pinatawag pala si Mano ng teacher ko na hindi ko alam. At sa gabing pag-uwi niya ay nakita kong galit na galit si Manong sa akin, Papa Dudut. Ano tong ginagawa mo, Boyet? Bakit hindi ka pumasok, ha? Umapasok po ako, Manong. Alam mo ba na ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw? Ayokong lumaki kang maging masamang tao, ha? Manong! Pinatawag ako ng teacher nyo. Sinabi niya sa akin na 2 linggo ka nang hindi pumapasok. Alam mo bang nagulat ako sa nalaman ko kasi ang alam ko pumapasok ka. Binibigyan pa kita ng baon. Pinaghahandaan ng makakain dahil ayaw kong walang laman yung tiyan mo. Dahil nagkakasakit sa ulo ang walang kain. Boyet, para sa'yo to. Kaya wag kang magsisinungaling sa akin. Manong, kasi, nahirapan ako eh. Saka kumikita naman ako. Tsaka yung pinabaon yung pera, iniipon ko naman, di ko ginagastos. Ito, baon ko, tsaka yung kita ko. Boyet, naiintindihan mo ba ako? Pinapaaral kita, hindi kita inuobliga na magtrabaho. O kumita ng pera kapag araw ng pasukan. Kapag wala naman pasok, malaya kang gawin yung gusto mo. Magtrabaho, maglaro, ano pa problema? Ano ba mahirap na pumasok ka lang sa paaralan? Kasi, Manong, Sige, magsalita ka, makikinig ako. Gusto mo bang habang buhay na nasa magulong lugar na to? Gusto mo bang tumanda na katulad ko, ha? Nilamon na ng basura ang buhay na unti-unting nabubulok? Manong, sorry na po. Alam mo, anak na ang turing ko sa'yo. Naging responsibilidad na kita. Hindi na kita pwedeng pabayaan, Boyet. Hindi ako nagkaanak. Ayaw kong magkaanak, kaya hindi ako nag-asawa kasi takot ako eh. Takot ako sa responsibilidad. Kita mo naman, ano maibibigay kong magandang buhay sa pamilya ko? Sa magiging anak ko na mahirap pa ako sa daga. Ayokong maghirap ang magiging pamilya ko, ang magiging anak ko. Pero nung dumating ka, naisip ko, ako na ang pamilya mo. At wala na akong magagawa kundi ang bigyan ka ng magandang buhay sa abot ng makakaya ko. Kaya kita pinapaaral kasi ito ang aahon sa iyo sa kahirapan. Magkaroon ka ng ibang buhay. Huwag kang gumaya sa akin. Kasi ayokong tumanda ka katulad ko. Manong, pasensya na po talaga. Kasi po, ang hirap-hirap naman po kasi mag-aral eh. Marami po ako nakakaaway na mga bata. Tapangan mo. Hindi pwedeng basta-basta ka na lang susuko. Ilaban mo yung sarili mo. Hindi ko naman sinasabing makipagsuntukan ka sa kanila. Sinasabi ko, umiwas ka sa gulo. Hindi mo naman ikagagaling kung papatulan mo sila eh. Lagi mong isipin na nasa paaralan ka para mag-aral. Para maging mabuting tao. Para paglaki mo, pwede kang pumili ng kahit na anong gusto mong maging. Pagsusumikapan ko. Pero yung kaya ko lang ha. Pwede kang maging security guard. Pero pulis lang din po yun, pero nakatayo lang. Pero astig pa din. Tama. Basta wag lang maging katulad ko. Pwede ba yun? Opo. Ipangako mo sa akin ha? Opo, pangako po, Manong. Alam
Alam mo, may request ako sa'yo. Ano po yun, Manong? Magpapamasahe po ba kayo? Sige po, handa po ako. Ito naman, iba yung request ko. Ano nga po? Pwede bang tawagin mo akong tatay? Po? Ayaw mo ba? Naku, gusto ko po. Gusto ko. Tatay. Simula ngayon, ako na ang tatay mo. Opo, tatay. Gusto ko umakyat sa stage kasama mo kapag graduation mo na, ha? Ano po yung graduation? Kapag tapos ka na ng elementarya. Tapos ka na rin ng high school. Tsaka kapag magka-college ka na. Ang dami po palang graduation, no? Ang dami ko po palang pag-aaralan. Ba't ganyan yung mukha mo? Ang sasabi mo lang kanina, pinangako mo mag-aaral ka mabuti. Wala na, pasubo lang po ko Basta nandito lang ako. Naalalayan kita. Salamat po. Nang gabing yon ay hindi ako makatulog, Papa Dudut. Sobrang mahal ako ni tatay. Pinili niya akong kupkupin at pinili niyang ituwid ang buhay ko. Pinili niya akong mahalin at gusto niyang alisin ako sa kahirapan. Kaya naisip kong hindi ko dapat sayangin ang pagkakataon na ibinigay sa akin ni tatay. Doon ko ipinangako sa sarili ko na magbabago ako dahil gusto kong maging proud siya sa akin. Gusto kong mapatunayan sa kanya at sa sarili ko na kaya kong lumaban. Kahit mahirap, kahit galing sa basura, ay may mararating din sa buhay. Noon ay hindi pa talaga malinaw na ang mga ginagawa ng mga bata sa akin ay isang klase ng pambubuli. Pero sabi ni tatay ay iiwasan ko na lamang ang mga yon at dapat mag-focus ako sa pag-aaral. Kaya naman sinunod ko yon, Papa Dudut. Pero hindi ko pa rin maiwasan na may mga masamang bata na inaaway ako. Minsan umuwi akong may sugat pero hindi ako sumuko. Araw-araw ay sinasabi ko sa sarili ko na baka bukas ay hindi na nila ako aawayin. Bawat pagpasok ko sa school ay parati akong nagdarasal na sana'y walang mambubuli sa akin at sana'y hindi ako pagagalitan ng teacher dahil hindi ko na naman naintindihan ang mga itinuro niya. Gusto kong maging mabuting estudyante. Gusto kong makatapos para sa pangarap ni tatay na makaakyat sa stage kasama ko. At syempre, naging pangarap ko na rin talagang makagraduate, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, araw-araw kong pinapatatag ang sarili ko. Ang nasa isip ko na lamang ay huwag biguin ang sarili ko at ang tatay na matupad ang pangarap naming dalawa. Kahit na walang araw na hindi talaga ako nilalapitan ng mga bully ay tuloy lamang ako sa pagsusumika para makuha ang diploma sa elementarya. Paunti-unti lang ang goal at doon ako nakafocus. Tinapangan ko talaga sa bawat pagsikat ng araw at sabi ko na sa gabi wala na naman ang mga bully at kasama ko naman si tatay. Pero ayun na nga, sa school ay sobrang hinahamak talaga ako. Kesyo nakatira ako sa basura, sa squatter, nangangalakal at ang baon ko ay galing daw sa basura. Kahit ano pang sabihin nila, iniisip ko na lamang na may pera naman sa basura at may pupuntahan itong pagsusumikap ko sa pag-aaral. Ngunit isang araw, ibang bully naman ang dumating. Nagkasakit si tatay, ibang klase palang bully ang sakit. Kailangan mo ring tapangan at buksain para magpatuloy sa buhay. Ilang linggo na siyang nangihina at kahit sinasabi niyang pumasok ako sa paralan ay mas pinili kong alagaan siya. Hindi pwedeng basta-basta ko na lamang pabayaan siya dahil alam kong hindi madali ang buhay kapag may dinaramdam, Papa Dudut. Tay, dahan-dahan lang po.
Maupo na po kayo. Tay, kailangan niyo pong kumain para lumakas kayo. Di ba ito yung ginagawa niyo sa akin tuwing may lagnat ako? Alam mo, kaya ko naman yung sarili ko. Talaga si tatay oh. Ayaw talagang inaalagaan siya. Sige na, mag-ayos ka na. Aming araw na hindi ka pumapasok. Hindi po tay, dito muna ako sa bahay. Ay nako, huwag na matigas ang ulo. Paano ka gagraduate niyan kung parati kang absent? Baka ibagsak ka ng teacher mo. Tay naman eh. Anong tayo naman? Oh, sige na, pumasok ka na. Kakainin ko na itong pagkain. Eh, paano kung darating yung sinasabing demolition? Paalisin tayo rito. Sino kasama nyo? Kung nandito ako, masasamahan ko kayo. Hindi nila tayo mapapaalis. Naganda na yung mga kapitbahay natin ng mga ipambabato sa mga yon. Eh, nakita ko ron sa kabilang kanto. Grabe ginawa nila. Wala na hong nagawa yung mga nakatira dun. Paano kung saktan kayo rito? May sakit pa ho kayo oh. Eh, kung nandito ka, kaya mo ba ako ipagtanggol sa mga malalaking tao? Oh, kita mo, hindi ka makasagot. Basta dito lang ho ako. May mga inihandaan naman akong pambato sa kanila eh. Ito ang dahilan kung bakit gusto ko makapagtapos ka ng pag-aaral. Para hindi ka matatakot na paalisin sa bahay mo. Makakabili ka ng sarili mong bahay o may pera ka para umupa ng matirhan na may legal na titulo. Yung bang re-respetuhin ka ng mga tao. Tay, ang hirap po pala maging mahirap, no? Ang dami mong dapat gawin para lang hindi ka masasaktan at makuha mo yung respetong sinasabi nila. Kung hindi na talaga kaya, hahanap na lang tayo ng ibang mapapwestuhan. Siguro mas makakatulong sa mga tao yung itatayong barangay complex dito. Grabe naman po pala sila. Wala, ganun talaga eh. Oh, Tay, okay lang po ba kayo? Oo naman. Sige na, mamaya ako na ito ubusin. Tay, yung totoo. Mukhang kailangan ko lang maiga ulit. Sige oh. Salamat, Boyan. Baka nabinat ho kayo kakaisip sa demolition na yan. Siguro, pero okay lang ako. Tutulog ko na lang to, mawawala rin. Lalakas din ako. Sana po bumalik na sa dating lakas ang katawan nyo, Tay. Gagaling ako, anak. Tay, mukhang ito na ho yung demolition. Titingnan ko sa bintana. Tay, ito na nga ho yung demolition. Tay! Uy, Tay, gising! Tay, kailangan na nating lumabas. Tay! Tay, wag na ho kayong matulog. Kailangan na nating lumabas ng bahay. Tay, bakit parang hindi ka na humihinga? Tay! Tay naman, gumising ka na! Promise, papasok na ako. Hindi na matigas ulo ko. Gising na, Tay! Gising, Tay! Tulong nga! Ang tatay ko! Tulong! Tulungan niyo ako! Tay, hindi ka pwede mawala. Akyat pa tayo sa stage sa graduation ko. Tay! Tay, wag mo ko iwan! Tay! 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 Papa Dudut, sobrang sakit balikan ng araw na yon. Lahat nagkakagulo dahil sa demolition habang binawian ng buhay si Manong, ang tatay ko. Kaya naman sobrang galit na galit ako sa mga taong nag-demolish sa squatter. Para kaming mga ipis na pinupuksa na lamang at pinapalabas sa aming mga lungga na parang basura sa lipunan na walang karapatang mabuhay ng may dangal. Tandang-tanda ko na kahit na hindi man natuloy yung sabi nilang end of the world noong 2012, para sa akin ay parang natapos at gumuho talaga ang mundo. Hindi ko alam kung kaya ko bang mabuhay na wala si tatay. Bakit ganon sila sa mahihirap? Pinapalis nila sa lupang yon para tayuan nila ng barangay hall, health center at basketball court. Bakit hindi kami tulungan na bigyan ng marangal na buhay? Nagsumikap kami araw-araw
at hindi po kami batugan. Sana yung gobyerno ay nakita ang hinaing ng mga taong gusto lamang ng may masilungan at matawag na tahanan. Kasi ang mga taong ito ay hindi pinapangarap na maging squatter lang habang buhay. Pero sadyang may lapang tadhana at pagkakataon para sa kanila. Mahirap ang buhay. Mahirap makaahon sa kahirapan. Kahit sobrang sakit sa loob ko kasi hindi ko matutupad yung pangarap namin ni tatay, huminto ako sa pag-aaral kasi kailangan kong unahin ang kalam ng sikmura ko kesa sa pag-aaral. Pasalamat na lang ako dahil sa paghihikayat ni tatay na mag-aral ako ay natuto naman akong magbasa at magsulat. Pero syempre hindi ganon kalawak ang pag-intindi ko sa mga bagay-bagay. Basic lang at marunong din akong magbilang kaya alam kong humawak ng pera. At dumating ang isang bagay na masasabi kong mas malaki ang kikitain ko kesa sa pangangalakal. Ibang kalakal na ang ginagawa ko kahit 15 years old ako noon. Pinasok ko ang pagbebenta ng katawan. Nagbigay ako ng aliw sa mga parokyano. Wala akong pinipili. Tama. Nagaya ko sa nanay ko. Ang kaibahan lang ay hindi ako nabubuntis kasi lalaki ako. Sa bago kong trabaho ay nakagawa ko ng sarili kong maliit na bahay sa isang squatter din. At sa bawat oras, hindi ko makakalimutan si tatay. Parating pabalik-balik sa utak ko ang sinabi niya sa akin na kailangang maiba ang buhay ko. Hindi pwedeng mabubulok ako sa squatter. Kalaunan ay nakapagtrabaho ako sa bar at doon ko nakilala si Nelia na naging girlfriend ko. Pareho kaming hamak na isang mamitang nagbibigay sa amin ng customer. Talagang ganyan ang susuotin mo? Masyadong maiksi naman, babe. Babe naman, parati mo na lang akong sinasaway. Sa trabaho natin, kailangan presentable tayo. Alam mo naman, puhunan natin ang ating mga mukha at katawan. Dapat maayos ang forma natin, no? Alam ko naman yun, pero sana... Ay naku, sana naman kaya ito mapupunta. Ayokong makipagtalo sa'yo, ha? Ay, ayokong malasin ang gabi natin. Nelia, hihingi sana ako sa'yo ng pabor eh. Ayan ka na naman. Gusto mo talaga maging manang ako sa harap nila? Paano ako kikita ng pera? Paano tayo makakaipon? Paano natin mababayaran tong upa sa bahay? Sabihin mo nga sa akin, babe. Alam ko naman yan. Ang sa akin lang, sana bawas-bawasan mo yung pagtanggap ng customer na... Na ano? Na ikakama ako. Diretsahin mo na. Babe, bago pa lang tayo maging tayo, ganito na trabaho ko. Ganito na si Nelia. Ganito na trabaho ko. Isang babaeng bayaran. At ganyan ka na rin. Ito talagang ayaw ko eh. Kapag ikaw pwedeng mangyalam, kapag ako hindi. Iba kasi yung... Anong pinagkaiba? Pareho lang naman tayong nagbebenta ng katawan, Boyet. Kailangan natin to kasi hindi tayo nakatapos ng pag-aaral. Wala tayong makukuhang ibang trabaho na magbibigay sa atin ng malaking datong. Wala! Kaya wag na natin pag-usapan to. Ang mahalaga, mag-ingat tayo sa ginagawa natin. Pasensya na talaga. Hindi ko lang maiwasang magselos eh. Nako, hindi nakakain ng selos-selos na yan. At wag ka nga magselos. Trabaho lang naman lahat ng to eh. Parang artista. Aarte ka lang, paghusayan mo gaya ng gusto ng customer. Tapos, diba ganyan din naman ang ginagawa mo? Sa bagay. Iniisip ko lang na nagamit man nila ang katawan ko. Pero hindi naman ang kaluluwa ko. Ang lalim naman nun, babe. Kaya sana maipasa ko yung exam ko. Para makatapos ako kahit senior high man lang. Para makahanap din ako ng ibang trabahong matino. Gusto ko na kung magkaanak man tayo balang araw, magiging maayos na ang buhay natin. Mabibigay ko sa magiging anak natin ang buhay na maganda.
Yung hindi naghihirap. Yung kaya natin suportahan kung ano yung gusto niya. Pag-aaralin natin yun hanggang kolehiyo. Ang taas talaga ng pangarap mo, babe. Pero tama, ayaw ko rin maranasan ng magiging anak natin ang hirap sa buhay. Naghihirap na nga tayo, ipapamana pa ba natin sa kanilang ganitong buhay? Papadudot na encourage ko si Nelia na mag-ALS. Sinubukan niya talaga, papadudot. Maraming beses na parang gusto na niyang sumuko pero parati ko pa rin siyang sinasabihan na para ito sa aming dalawa. Para pwede naming sabihin na may pinag-aralan kami. Pero dumating ang 2020, nagka-pandemic. Naging isang dagok ito para sa amin at maging sa mga kababayan natin. Naging mahirap ang buhay at nawalan kami ng customer kasi nga ay nasa bahay lahat ng tao. Ang daming restrictions. Pati ang ipon namin ay naubos dahil wala talagang trabaho. Naisipan ko na lamang kung talaga bang may Panginoon kasi puro pahirap na lamang ang naranasan ko. Nagsusumikap naman ako sa buhay pero parang ang hirap pa rin. Paano kaya kami magso-survive? Paano ang isang tulad naming dukha ang kakayaning mabuhay sa gitna ng pandemya na walang trabaho? Ang hirap talaga, papadudot. Nakakadurog ng puso ang sitwasyon, nakakapanghina ng loob na para bang inalisan na naman kami ng pagkakataong mabuhay. Ang hirap pong maging mahirap at ang masakit ay maraming tao ang tingin sa amin ay palamunin. Nakapila lamang para sa ayuda at pasanin ng lipunan. Sa totoo lang po, papadudot. Gusto kong hingi na sana'y magkapalit kami ng buhay para malaman niyang nagtatrabaho kami para mabuhay. Pero sadyang mailapang kapalaran sa kagaya naming salat sa buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi naging maganda ang pagsasama naming dalawa dahil sa sitwasyon, papadudot. Ang hirap ng walang pera, walang customer, and mahirap ang buhay sa panahon ng pandemic. At dahil nga sa mga restrictions ay nawalan kami ng hanap buhay. Siguro hindi lang kami, marami sa ating kababayan. Sana nga ay yun na ang huling pandemic sa mundo. At dahil nga sa hirap ay parati kaming nag-aaway at mainit ang ulo. Totoong nakaka-high blood ang walang pera. Pero nang malift ang mga restrictions ay unti-unting bumalik ang lahat. Nagkaroon na ulit kami ng trabaho at magkahiwalay kami ng bar. Nagkikita na lamang kami tuwing umuuwi ng bahay at ang importante ay magkasama pa rin kami. At gaya nga ng dati ay balik kami sa dating gawi, ang pagbebenta ng panandaliang aliw. Ang kumita ng pera, ang magtrabaho na kahit para sa iba'y mabaho pa sa basurang ginagawa namin. Para sa akin ay wala akong pakialam dahil wala naman akong inaapakang tao. Wala akong hinahamak. Gusto ko lang kumita ng pera pero isang umaga'y nagulat ako nang umuwi si Nelia sa bahay, papadudot. Teka, may mga pasa ka. Sino may gawa sa'yo nito, ha? Dave, nakakatakot siya. Sinaktan niya ako. Sino? Ba't ganito ginawa niya sa'yo, ha? Yung customer ko. Matapos niya akong pabuyin, balak niyang hindi ako bayaran. Kaya umalma ako, pero sinampal niya ako ng malakas. Tumilapon ako sa kama. Tinadyakan niya ako. Pinagsusuntok. Ang sakit. Ang sakit-sakit, babe. Hayop siya. Kilala mo ba yon? Hindi. Hindi ko kilala. Pero kapag
nakita ko siya, mamumukaan kong demonyong yon. Bakit nangyari sa ito? Kung alam ko lang na ganun siya, hindi na ako sumama sa kanya. Ayoko na. Ayoko na sa lintik na buhay na to. Nakakapagod. Pasensya ka na, Nelia. Kung nandun lang sana ako eh. Naipagtanggol sana kita eh. Ang dami nitong mga sugat at pasamo. Mawalang kaya talaga sila. Kahit noon pa man, kung sino pa yung agad sa buhay, sila pa ang may asal demonyo. Siguro nga, ito na yung panahon na ihinto ko ng ganitong trabaho. Ayoko na. Kaya, magsusumikap ako. Mag-aaral ako. Gusto ko makapagtapos para makakuha ng matinong trabaho na hindi yuyurakan ng pagkatao ko. Tama yan. Papangako ko sa'yo na balang araw. Ire-respeto tayo ng mundo. Hindi na tayo mamalitin. Hindi na tayo bababuyin. Magiging tao na ang tingin sa atin. Ilang linggo ring nagpagaling si Nelia sa mga natamo niyang sugat at pasa, Papa Dudut. Sobrang nakakagulat na may tao talagang gagawa ng ganon. Pasalamat na lang ako at hindi niya tinuluyan. Nakakasama pa rin ng loob, bagamat masaya pa rin ako dahil nakakasama ko pa rin ang babaeng mahal ko. Pareho kami nag-aral sa ALS hanggang sa graduate ako ng senior high school. Kaya hindi pa rin ako makaalis sa trabahong pagbibigay aliw, Papa Dudut. Kailangan ko pa rin ng pera para sa training ko bilang security guard. Sabi ko sa sarili ko na malapit na talaga at makakawala na rin ako sa kadena ng kahirapan. Pero nagkaroon ng problema. Nilagnat ako at ilang araw nang hindi ito gumagaling. Nagsilabasa na rin ang mga rashes sa aking katawan at ang lalapan ng ubo ko. Dahil sa halos hindi ako makapagtrabaho na ay napilitan akong pumunta sa health center. At natuklasan ko ang isang nakakagulat na katotohanan na ayaw kong marinig. Nang mga oras na yon ay parang nag-flashback lahat ng hirap na pinagdaanan ko. Ang iniwan ako ng aking ina, ang pangungutya ng tiyaheng ko kaya ako lumayas sa Cavite, ang pagiging palaboy sa lungsod, ang pagkupkup sa akin ni Tatay Manong, ang kanyang mga pangaral at pangarap na makapagtapos ako at maging security guard. Ang oras nang mawala siya sa buhay ko. Ang araw na akala ko'y mawawala na sa akin si Nelia dahil sa nangyaring pananakit sa kanya. Nasabi ko na lamang sa sarili ko na sa dinami-rami ng tao sa mundo ay bakit ako pa? Bakit sa akin pa nangyari ito? Babe, ang tagal mo namang bumalik. Akala ko kung napano ka na. Halika, kumain ka. Babe, bakit parang tulala ka? Anong sabi ng doktor? Na-check ka ba? Nakapunta ka ba sa center? Naku, sana pumayag kang samahan kita. Pwede ko namang isarado muna tong tindahan eh. Boyet? Bakit? Akala ko, malapit ko nang matupad ang pangarap ko eh. Akala ko magiging security guard na ako. Magiging maayos ang buhay ko. Teka, ano bang nangyari? Doon ako galing sa center. Sumailalim ako sa mga test. Anong resulta?
Ano bang test ang ginawa nila sa'yo? Alam mo, gusto ko sanang ilihim pero karapatan mong malaman ng totoo kasi magkarelasyon tayo. At baka... Ano bang nangyayari? Pinapakaba mo naman ako eh. Magsalita ka, Boyet! Iniisip ko kung saan ko kaya nakuha to. Naalala ko, may naging customer ako. Ayaw niya maglagay ng protection. Malaki ang binayad niya sa akin. Pumayag na ako. Kasi isang beses lang naman eh. Teka, huwag mong sabihin nagpositibo ka. Patawarin mo ako, Nelia. Bakit mo ginawa yan? Akala ko kasi ano eh. Ibig sabihin, hindi. Patawad, Nelia. Patawad. Ibig sabihin, nahawaan mo na ako? Boyet naman! Bakit ka pumayag makipagsiping na walang proteksyon? Ang tagal-tagal na natin sa trabahong to! Nagawa mo pa rin maging bobo! Tukso ako ng pera! Pera! Natukso ka sa pera! Pero ano naging kapalit, ha? Buhay natin! Ayoko, Boyet! Ayoko magkasakit! Ayoko magka-AIDS! Ayoko! Nelia, patawarin mo ako. Nindig ka! Eh, magagawa mo yung pagiging mo ng tawad! Alam ko hindi madali ito. Pero hirap na ako eh. At kasalanan mo yun! Tanga! Nelia! Nindig na buhay ito! Kailan ba tayo lulubayan ng malas? Kapag wala na tayo sa mahirap na mundong to! Nelia, hindi tayo mamamatay. Ha? Sabi ng doktor, hindi ito katapusan ng buhay natin. Sabi niya, pumunta ka rin sa center para mapatest ka rin. Pareho natin gagamutin ang mga sarili natin. Malalabanan natin to. Lalaban tayo, Nelia. Lalaban tayo, Nelia. Ha? Lalaban tayo. Parang teleserye ang naging buhay ko, Papa Dudut. Masalimuot, pero kahit ganito ang nangyari ay nagpapasalamat pa rin ako dahil may pag-asa pa rin. All is well pa rin ang buhay kahit minsan pakiramdam namin ay binigo kami ng kapalaran. Kahit na hindi kami gaanong guminhawa ay nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil buhay kaming dalawa. Siguro ay baka hindi na kami magkakaanak. Kahit sabi ng doktor ay may chance naman basta under gamutan at alaga ng mga doktor. Pero tinanggap na rin namin ni Nelia kung hanggang dito na lamang kami. Masaya pa rin ako dahil kasama ko si Nelia at nagagawa naming mamuhay ng normal araw-araw. Ang mahalaga ay hindi namin nakakalimutang inumin ang gamot. Naging SG din po ako, Papa Dudut. At si Nelia naman ay nakapagtapos ng senior high school pero hindi na siya nagtatrabaho. Focus siya sa aming sari-sari store. Kahit maliit lang ang kinikita ay maayos naman ang naging takbo nito. Ang importante sa ngayon, Papa Dudut, ay buhay na buhay kami
at may mga NGO na handang tumulong sa katulad namin. Sana sa mga nakikinig sa programa ninyo ay gusto kong ipaabot sa lahat na sana'y huwag kayong mandiri sa mga taong may HIV dahil hindi naman nakakahawa ang HIV kung walang sexual contact at blood-to-blood contact. Hindi nakakahawa ang HIV kapag nakikipagkamay, paggamit sa isang baso, pag-upo sa tabi ng isang may HIV, paglangoy sa swimming pool, sa ubo at sipon. Sana'y maging malawak ang kaisipan natin at sana'y napulutan ng aral ang naging buhay ko ng ating mga kabarangay. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Boyet. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Barangay Love Stories. Love Stories. Ikaw kapuso, ano ang nararamdaman mo sa tuwing nakikita mo ang babaeng nagpapatibok ng puso mo? Dear Papa Dudut, kailan nga ba ang tamang panahon para sa pag-ibig? At sa tamang tao nga lang ba ito dapat maramdaman? Paano kung ang taong minamahal mo ay hindi ka gusto? At ang taong ayaw mo naman ang siyang habol ng habol sa'yo? Paano mo sasabihin sa isa na mahal mo siya at paano mo rin sasabihin sa isa na may mahal ka ng iba? It's complicated, ika nga nila. Lalo na at ang mamahalin mo ay hindi ka itinuturing na iba at kapatid lang ang tingin para sa'yo. Papa Dudut, itago mo na lamang ako sa pangalang Richie, 24 years old, isang bank teller. Isa ako sa mga avid listener mo at gustong gusto ko ang boses mo at kapag break time namin, tuwing tanghali ay kaagad akong nakikinig sa'yo. At kung sakali na hindi ko maabutan o mapakinggan ang programa mo ay pinakikinggan ko ito sa bahay sa pag-uwi ko. Masayang malungkot ang buhay ko, Papa Dudut. Hindi ko tunay na kapatid at ina ang nagpalaki sa akin. 1 linggo pa lamang daw akong naipapanganak ay iniwan na ako ng nanay ko kay mama. Waitress daw ito sa isang restaurant at nabuntis ng isang foreigner. Dahil daw sa takot ng nanay ko sa magulang niya ay pinamigay ako ng nanay ko sa kinikilala kong nanay sa ngayon. Bata pa lamang ako ay alam ko na ang tungkol sa pagkatao ko pero hindi ako kagaya ng iba na galit sa tunay kong ina. Ipinamulat kasi sa akin ng mama ko na kahit ipinamigay ako ay mahal na mahal ako ng tunay kong ina. Kinailangan lang niyang gawin yon dahil sa malalim na kadahilanan. Papa Dudut, napakaswerte ko kina mama, mabait sila sa akin lalo na ang 2 kong kapatid. Si Kuya Gary at Kuya Philip. Itinuring nila akong tunay na kapatid. Alam din nila ang totoo kaya hindi naging issue ang pagiging ampon ko. Biyuda na si mama, mag-isa niya kaming itinaguyod. May ilang pinto kami na pinapaupahan at doon kami kumukuha ng panggastos sa pang-araw-araw. Nakapangasawa siya ng foreigner at dinala ito sa Germany pagkatapos ng graduation ni Kuya Gary. Umuwi lamang ito noong ako naman ang nakagraduate. Maayos naman ang samahan namin ni na Kuya at minsan nga lamang ay napipikon ako dahil sobrang higpit nilang dalawa. Pagdating sa akin, Papa Dudut. Kuya Gary, mukhang nakipag-date ka na naman Hindi Nagkayayaan lang kaming magkakaibigan. Tsaka wala namang maganda sa opisina
Ang mga babae ron kung di matanda may mga asawa na. Sus! Choosy ka lang siguro kaya ang tanda mo na wala ka pa rin girlfriend hanggang ngayon. Uy, bata pa ako ha. 12 pa lang kaya ako. Baka tong si Kuya Philip ang matanda na. Baliw. Sige, ako nang matanda. At least ako may girlfriend. Eh ikaw, bata nga, wala naman chicks. Teka sandali. Huwag mong sabihing bakla ka, tol. Baka kaya wala ka ni isang babaeng pinakilala sa amin kasi bakla ka pala. Sira, hindi ako bakla no. Wala pa lang talaga ako nakikitang babae na para sa akin. Siguraduhin mo lang. Pero kung bakla ka naman, wala namang problema sa amin ni Mama at Richie. Mas matutuwa pa nga siguro si Mama kung bakla ka eh. Oo nga kuya, umamin ka na. Maigi na yung ikaw na magsasabi sa amin ng totoo kaysa sa iba pa namin malalaman. Tigilan niyo nga ako. Nga pala, Kuya Philip, sabi ng kaopisina ko aakit daw siya ng ligaw sa akin. Okay lang ba? Hoy, hindi pwede. Ano ba yan, Kuya Gary? Wala akong balak gumaya sa'yo ha. Gusto ko rin magka-boyfriend tulad ng normal na babae. Wala akong balak tumandang dalaga. Kung gusto mong tumandang binata, ikaw na lang, wag mo akong idamay. Sige, dalhin mo dito sa bahay para makilala namin. Salamat, Kuya Philip. Kuya, bata pa si Richie, hindi pa dapat ligawan yan. 24 na si Richie, Gary. Hindi na bata yan. Isa pa, tapos na naman siya sa pag-aaral. Kaya wala akong nakikitang masama doon. Eh paano kung lokohin lang siya? O kaya naman babaero yung lalaking yun. Hoy Richie, ituro mo muna sa akin yung lalaking yun ha, bago mo papuntahin dito. Gary, pwede ba? Hayaan mong kapatid mo. Buti nga hindi siya sakali nililigawan. Maganda ang kapatid natin, kaya natural lang naligawan yan. Hayaan mo nga siya. Basta, hindi pwede. Ipakilala mo muna sa akin yung lalaking yun. Si Kuya Gary naman ang OA oh. Kaya tuloy kahit nung high school at college ako walang makapanligaw sa akin. Paano? Lagi mo na lang kasing tinatakot. Diba sabi ni Mama pwede na ako mag-boyfriend kapag nakagraduate na ako ng college? Basta, hindi ka pa pwede magpaligaw. Tapos, Gary, hayaan mo na si Richie. Malaki na siya. Siguro naman kaya niya ng sarili niya. Kailangan din niya ng inspirasyon. Huwag mo nang igaya sa'yo yung kapatid mo. Salamat, Kuya Philip! Ang bait talaga ng Kuya Philip ko. Hindi gaya ng iba dyan. Pahag nga sa Kuya Philip kong mabait. Ewan ko sa inyo. Papa Dudut, hindi ko alam kung anong nangyayari kay Kuya Gary. Madalas siyang nagsusungit lalo na kapag nagkikwento ako ng tungkol sa manliligaw ko. Overprotective siya at halos walang makalapit sa akin lalo na noong nag-aaral ako. Madalas akong naaasar sa kanya pero palagi akong pinapaalalahanan ni Kuya Philip na ayaw lang ni Kuya Gary na masaktan ako at hindi makapagtapos ng pag-aaral. Naunawaan ko naman kaya lamang madalas kasi na sumusobra na siya. Kaya hindi ko maiwasan na hindi mainis sa kanya, Papa Dudut. Kahit na anong pag-unawa ang gawin ko ay hindi ko pa rin maintindihan ang kahigpitan niya, Papa Dudut. Malayong malayo ang ugali niya kay Kuya Philip. Hindi ito mahigpit at palagi lamang nagpapayo. Kaya siguro mas close ako kay Kuya Philip kesa kay Kuya Gary. Mas nagkikwento ako kay Kuya Philip dahil mas malawak ang pangunawa nito kesa kay Kuya Gary, na laging masungit at laging galit. Kahit wala naman akong ginagawa sa kanya, Papa Dudut. Nalaman ko sa kasama ko sa trabaho na kinausap ni Kuya Gary ang lalaki nagbabalak na manligaw sa akin. Binawalan daw itong pumunta sa bahay namin, bagay na pinagtataka ko. Alam kong narinig niya ang sinabi ni Mama bago umalis na kung sakali na may manligaw sa akin ay ayos lang. Basta sa bahay pupunta at ipapakilala sa mga kapatid ko. Kaya nagtataka ako sa kakaibang ugali ni Kuya Gary. Naguguluhan man ako sa ugali ni Kuya Papa Dudut ay minabuti ko na kausapin na lamang si Kuya Philip. Sinabi ko sa kanya na kausapin ng masinsinan si Kuya Gary para hindi na niya ulitin ang ginawa niyang pagkausap sa manliligaw ko. Sinadya kong huwag munang umuwi ng maaga para makapag-usap silang dalawa. Namasyal muna ako, Papa Dudut. Sawang-sawa na kasi ako sa kahigpitan ni Kuya Gary at natatakot ako na baka iyon pa ang dahilan sa hindi namin pagkakaunawaan in the future.
gabi na. Bakit wala pa si Richie? Dapat kanina pa siya nandito eh. Nagpaalam ba siya sa'yo? Oo, nagpaalam siya sa akin. Dadaan daw sila sa mall nung kasama niya sa trabaho. May bibilhin lang daw. Mamamasyal o makikipag-date? Tol, hayaan mo na yung kapatid natin. Malaki na yun, ano ka ba? Alam na nun ang ginagawa niya. Paano kung mapahamak siya? May magagawa ka ba? Kuya, alam mo naman na sa panahon ngayon delikado na ang lumabas-labas. Paano kung mapahamak siya? Kung makidnap siya? Huwag kang ang OA. Talo mo pa nagsiselos na boyfriend. Teka, huwag mong sabihin may gusto ka kay Richie. Wala akong gusto sa kanya. Ayoko lang mapahamak ang kapatid ko. Umamin ka sa akin. Kapatid mo ako. Wala dito si mama. Kaya kung may problema, dapat akong unang makaalam. Uy kuya, ano ka ba? Wala nga akong gusto sa kanya. Nagtataka kasi ako eh. Magandang kapatid natin, tisay, matangkad. Pero ni isa walang nangahas manligaw sa kanya nung high school at college. Hindi kaya ikaw ang dahilan? Masisisi mo ba ako kung sakaling magkagusto nga ako sa kanya? Ikaw na rin ang nagsabi, maganda siya. O bakit ikaw? Ni minsan ba hindi ka nagkagusto sa kanya? Ha? Hindi! Dahil kapatid talaga ang tingin ko sa kanya. At hindi naman siguro ako mag-girlfriend kung gusto ko siya, di ba? Kailan mo pa naramdaman na gusto mo siya? Hindi ko alam kuya. Siguro matagal na. Elementary pa lang ako, parang crush ko na siya eh. Lumalim na lang ng lumalim hanggang maramdaman ko na hindi na lang to basta crush. Ramdam ko ngayon kuya na mahal ko na siya. Sinubukan kong pigilan pero hindi ko kaya. Mahal na mahal ko talaga siya. Ngayon pa lang kalimutan mo nang nararamdaman mo para sa kanya. Hindi magandang tingnan. Kapatid natin siya. Alam natin pareho na hindi natin siya tunay na kapatid kuya. Tsaka hindi ko kayang makita siya na may kasamang iba. Nagsiselos ako tuwing malalaman ko na may nagkakagusto sa kanya. Sa tuwing may naghahatid sa kanya. At oo, aaminin ko. Ako ang dahilan kung bakit wala ni isa na nangahas manligaw sa kanya. Dahil lahat sila tinakot ko. Lahat sila pinagbawalan ko. Walang pwedeng manligaw sa kanya dahil akin siya. Hindi siya sa'yo, Gary. Sa atin na siya lumaki at kulang na lang si mama na nagluwal sa kanya eh. Kalimutan mo nang nararamdaman mo para sa kanya. Hindi maganda kung sasamantalahin mo yun. Anong gusto mong gawin ko? Iwasan siya, ganon. Hindi ko gagawin yun kuya. Mahal ko si Richie at sasabihin ko sa kanya ang totoo. Nahihibang ka na ba? Alam mo na magagalit sa iyong kapatid mo kapag nalaman niya yan. Hindi ko nga siya kapatid kuya. Hindi ko siya kapatid. Kapatid mo siya. Yan ang itanim mo sa kokote mo. Ano na lang iisipin ni Richie kapag nalaman niya totoo? Na mapagsamantala ka. Alam mo na magagalit siya sa oras na sabihin mo sa kanya yan. Magalit na siya kung gusto niyang magalit. Ang mahalaga malaman niya ang totoo. Hirap na ako kuya. Mga bata pa lang tayo, alam ko na kung anong nararamdaman ko para sa kanya. Pinilit ko naman siyang iwasan eh. Kaya lang hindi ko magawa. Pinilit kong itago yung nararamdaman ko pero pilit pa rin kumakawala. Mahal ko siya kuya. Mahal na mahal ko siya. Pero Gary… Hindi mo na ako mapipigilan kuya. Magalit man siya sa sasabihin ko, ayos lang. Ang mahalaga sa akin, mapalaya ko na ang nararamdaman ko. Mapalaya ko na ang sarili ko. Hirap na ako kuya eh. Gusto kitang intindihin, pero paano kung wala siyang nararamdaman para sa'yo? Masasaktan ka lalo. Paano kung iwasan ka niya? Masaktan ako, masasaktan kuya. Tatanggapin ko kung ano man ang maging desisyon niya. Tatanggapin ko ang galit niya. Lahat kuya, tatanggapin ko. Kung yun lang ang paraan para makalaya ako sa matagal ko ng kinikimkim na pagmamahal ko sa kanya. Hindi kita papayagan, Gary. Mahiya ka sa kapatid mo. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo kuya, hindi natin siya kapatid. Hindi man natin siya tunay na kadugo, tayo na nagpalaki sa kanya. Hindi matutuwa si mama kapag nalaman niya yan. Sa tingin mo ba matutuwa si Richie? Ha? Kapag nalaman niya yung nararamdaman mo para sa kanya? Habang maaga pa, kalimutan mo ng kalokohang mong yan. Dahil hindi kita hahayaan na gawin sa kanya yan. Wala ka nang magagawa. Hindi ikaw ang magdedesisyon. Si Richie. Uy, Gary! Sandali! Papadudot narinig ko ang mga pinag-usapan ni Kuya Philip at ni Kuya Gary. Nagulat pa si Kuya Gary noong lumabas ito. Tinanong ako kung may narinig ako pero nagkunwari akong walang narinig. Sinabi ko na lamang sa kanya na kadarating ko lamang at wala akong narinig. Papadudot gulat na gulat ako sa mga narinig ko. Hindi man lang pumasok sa isipan ko na may gusto sa akin ang kapatid ko. Kaya pala walang nangahas na manligaw sa akin dahil kay Kuya Gary. Hindi ko man lang nahalata yon at akala ko noon ay sadya lamang overprotective siya sa akin.
Gulong-gulo ako ng mga sandaling yon pero mas pinili ko ang magkunwaring walang alam sa mga nangyari. Hindi ko alam kung paano ako kikilos kapag nakaharap akong muli kay Kuya Gary. Hindi ko alam kung paano ko siya kakausapin nang hindi ako nag-iisip na may iba siyang intensyon sa akin. Gusto ko siyang iwasan pero paano ko gagawin yon nang hindi sila nakakahalata na alam ko na ang katotohanan. Maaga ako nagising, Papa Dudut, o mas tamang sabihing halos wala akong tulog. Hindi ako pinatulog ng mga nalaman ko. Mabait si Kuya Gary, matangkad at gwapo naman. Marami nagkakagusto sa kanya, nakaklase ko at ibang mga sections. Pero hindi ko talaga siya naagustuhan man lamang dahil kapatid talaga ang turing ko sa kanya. Kaya hindi ko pa rin maubos maisip na magkakagusto ito sa akin. Magkasabay kaming lumaki at madalas kaming nag-aaway at madalas niya akong inaasar. Kaya hindi man lang sumagi sa isipan ko na magugustuhan niya ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naging komplikado ang sitwasyon naming tatlo. Palagi ko nang nakikita nag-aaway sina Kuya Gary at si Kuya Philip. Hindi nila alam na naririnig ko ang pinag-uusapan nila. Hindi ko alam kung matatawa ako o maiinis sa kanila. Pero pinili ko na lamang na manahimik para hindi lalong lumaki ang gulo. Pero hirap na hirap din ako dahil naiipit ako sa kanilang dalawa. Papadudot na awa ko kay Kuya Gary dahil sa sitwasyon pero wala talaga akong nararamdaman para sa kanya. Mataas ang tensyon sa pagitan ni Kuya Gary at Kuya Philip, Papadudot, at pareho silang tahimik at walang gustong maunang magsalita. Pinanindigan ko muna ang pagkukunwaring walang narinig para hindi lalong bumigat ang sitwasyon pero aaminin ko, Papadudot. Kinakabahan ako sa kanilang pala ako dahil may iba pala siyang intensyon. Pero nauunawaan ko naman si Kuya Gary dahil maging ako ay naging kagaya niya. Oo, Papadudot. Gaya ni Kuya Gary ay minahal ko si Kuya Philip. Kagaya ni Kuya Gary ay mapanamantala din ako. Ang pagkakaiba lang namin ay mas pinili kong iwasan at pigilan ang nararamdaman ko dahil alam kong hindi yon tama. Alam kong mali. Pero gaya ni Kuya Gary ay makulit din ang puso ko. Palihim din ako nagmamahal kay Kuya Philip. Pero hindi na nila kailangan malaman ang tungkol sa bagay na yon para hindi na lalong maging komplikado ang lahat, Papa Dudut. Kuya Gary, andyan ka na pala. Tara, kain tayo. Sige, salamat. Busog pa ako. Si kuya ba, nandito na? Wala pa, pero tumawag siya sa akin kanina. Gagabihin daw siya. Hindi daw siya dito kakain. Mabuti naman. May sinasabi ka, kuya? Wala. Sabi ko baka may date siya kaya wala pa siya dito sa bahay. Ah, siguro nga. Tara, kain tayo, kuya. Sabayan mo ako. Hindi na, salamat na lang. Pwede ba tayo mag-usap pagkatapos mong kumain? Sige. Tungkol saan? Mamaya na lang. Tapusin mo muna yung pagkain mo. Tapos naman na ako. Ano bang pag-uusapan natin, kuya? Kumusta ka sa trabaho mo? Okay naman, kuya. Minsan nakakapagod ang trabaho pero masaya naman ako. Ikaw, kuya, kumusta rin trabaho mo? Maaga ka yata umuwi ngayon. Wala ba kayong lakad ng mga barkada mo? Wala kaming lakad. Sinadya ko talagang umuwi ng maaga. Mabuti nga wala si kuya para magkausap tayo na maayos at walang istorbo. Nax, ang seryoso ng kuya ko ah. Ano bang napaka-importanteng pag-uusapan natin na hindi dapat malaman ni Kuya Philip? Baka mamaya magtampo yun at hindi natin siya sinali sa usapan. Hindi naman lahat ng pag-uusapan natin dapat alam niya eh. Kilala mo naman si kuya, di ba? Masyadong paka-elmero yun. Sus! Hindi ka pa nasanay kay Kuya Philip. Ganon naman talaga yun. Hayaan mo na. Ganon talaga pagpanganay. Minsan kasi kuya makulit ka rin eh. Richie, ayoko na siyang pag-usapan. Tungkol sana sa atin ang gusto kong pag-usapan nating dalawa. Ang seryoso mo kuya ha. Kinakabahan ako.
Pero sige, sabihin mo nang sasabihin mo. Basta kuya, wag mo lang ako utangan ha. Wala pa akong sweldo. Hindi ako uutang. Ang gusto kong sabihin sa'yo Richie, mahal kita. Mahal din naman kita kuya eh. Kapatid kita kaya mahal kita. Mahal ko kayo ni Kuya Philip. Mahal kita hindi lang bilang kapatid. Mahal kita higit pa sa isang tunay na kapatid. Alam ko na hindi tama. Pinalaki tayo ni Mama na hindi iba. Ipinamulat niya sa atin na kahit na hindi tayo tunay na magkadugo, dapat magturingan tayong magkakapatid. Pero anong gagawin ko? Hindi ko mapigilan ang nararamdaman ko eh. Pero kuya… Alam ko na magugulat ka kapag nalaman mo ang totoo. Pero gusto kong malaman mo na pinigilan ko naman ang nararamdaman ko para sa'yo eh. Pero hindi ko na kaya. Hirap na ako. Kuya, alam ko na masakit ang sasabihin ko pero kapatid lang ang tingin ko sa'yo. Hindi kita gustong saktan pero yun lang ang nararamdaman ko para sa'yo eh. Hindi kita kayang mahalin ng higit pa ron. Dahil ba si Kuya Philip ang gusto mo? Richie, hindi ako bulag. Alam ko na gusto mo si Kuya. Gusto mo siya ng higit pa sa isang kapatid. Pero gaya ko, pinipigilan mo lang din ang sarili mo. Hindi totoo yan! Wala akong gusto kay Kuya Philip! Talaga? Hindi ako manhid, Richie. Bakit? Ano bang meron si Kuya Philip na wala ako? Ewan ko sa'yo! Wala naman pala tayong mahalagang pag-uusapan. Mabuti pa matulog na lang ako. Itulog mo na lang rin yan, Kuya Gary. Sige, mauna na ako sa'yo. Maaga pa ako bukas. Teka, Richie, sandali. Good night, Kuya. Papadudod pagkatapos ng pag-amin ni Kuya Gary sa nararamdaman niya sa akin, ay pinilit kong umiwas sa kanya. Alam ko na alam niya ang dahilan. Pero sa halip na tumigil siya at kong ginagawa sa kanya at hindi ko na siya mahiyakap o mahalikan sa pisngi bago ako umalis. Na gaya ng nakasanayan ko ng ginagawa sa kanila ni Kuya Philip, Papadudod. Nagulo ang mundo ko sa ginawang pag-amin ni Kuya Gary sa akin. Ang daming nabuong sagot sa mga tanong ko. Kaya pala ganoon na lamang ang pagprotekta niya sa akin ni Kuya Gary, kaya pala sobrang higpit si Kuya Philip at mas mabait kumpara kay Kuya Gary. Easy go lucky kasi si Kuya Gary at parang walang balak magseryoso sa buhay. Samantalang si Kuya Philip naman ay seryoso at responsableng tao. Alam ko kung gaano kahirap ang nararamdaman ni Kuya Gary ngayon. Dahil pareho lang kami ng sitwasyon. Mahal ko si Kuya Philip pero hindi ako kasing tapang ni Kuya Gary na aminin ang katotohanan, Papadudod. Pero parating na yun. Nagpaalam siya sa akin kanina na gagabihin siya. May pupuntahan daw sila ng kaibigan niya. Bakit mo pinayagan? Matanda ng kapatid mo. Alam na niya kung anong ginagawa niya. Good evening, mga kuya. Hoy, bakit ngayon ka lang? Lumabas kasi kami ng mga kaibigan ko. Nagpaalam ako kay Kuya Philip kanina. Sa akin hindi ka nagpaalam. Ano ba ako sa bahay na to? Tau-tauhan? Hindi naman sa ganun, kuya. Kaya lang sanay naman ako na kay Kuya Philip lang nagpapaalam. Isa pa, alam ko naman na hindi mo ako papayagan eh. Yun na nga eh. Pag si Kuya pumayag, hindi ka na nagpapaalam sa akin. Palibhasa kasi hindi mahalaga sa inyong dalawa ang opinyon ko. Hindi mahalaga sa inyo kung anong sasabihin ko dahil kayong dalawa lang naman na nagkakaintindihan eh. Mamaya saan pa mapunta ang usapan na yan eh? Sige na, magbibihis muna ako. Eto kasing kuya na ipinagmamalaki mo eh. Akala mo kung sinong santo. Eh baka nga nagsiselos din to kapag may ibang lalaki naman niligaw sa'yo. Kasi may gusto din sa'yo tong si Kuya Philip. Hindi ba kuya? Hoy! Hindi ako kagaya mo. Mahal ko si Richie bilang kapatid. At isaksak mo yan sa kokote mo. Isaksak mo sa kokote mo na hindi iba sa atin si Richie. Kapatid natin siya. Hindi ko siya kapatid! Nasasabi mo yan sa harap ng kapatid mo? Hindi ka na nahiya. Ni minsan hindi ko inisip na hindi natin siya kadugo. Yan ang ipinamulat sa atin ni Mama. Mahal ko siya kuya. Hindi bilang kapatid. At uulit-ulitin ko yon sa mukha mo. Palibasa kasi, ikaw kahit may gusto ka na sa kanya, pinipilit mo pa rin itago dahil hipokrito ka.
Duwag ka! Hindi ako duwag at hindi ako ipokrito. Hindi lang ako malisyoso kagaya mo. Maayos ang relasyon ko sa girlfriend ko. At hindi ko sisirain ang samahan namin dahil lang sa maling akala mo. Tumigil na kayo! Kung ganyan ka ng ganyan, Kuya Gary, mapipilitan ako umalis sa bahay na to. Tatawagan ko si Mama. Isusumbong ko kayong dalawa. Talaga? Isusumbong mo kami? Alam mo, ikaw isa ka pa eh. Alam ko naman na gusto mo rin si Kuya Philip. Mas close kasi kayo kaya nahawa ka na sa kaipokritohan nito. Hindi ako tanga. At lalong hindi ako bulag. Nakikita ko kung paano kayo magtitigan ni Kuya. Alam ko kung anong nararamdaman mo para sa kanya dahil yan din ang nararamdaman. Walang kakwenta-kwenta pinag-aawayan nyo. Bukas na bukas kakausapin ko si Mama. Hindi pwedeng hindi niya malaman ang nangyayari dito. Diyan! Diyan ka magaling! Sumbong agad! Sip-sip ka kasi! Sige, sabihin mo! Para ako na naman ang kontrabida! Hindi ako sip-sip. Nagkataon lang na di ako tulad mo na gustong samantalahin ang sitwasyon na to. Matulog ka na bago pa kita patulan. Sumusobra ka na eh. Kahit kailan talaga pa... Alam mo na! O ano? Puro ka naman talak eh. Ganyan lang naman ang alam mong gawin eh. Sumbongero ka na, mayabang ka pa. Masyado kang bait-baitan. Sobrang pabibo mo kay Mama. Para ako na naman ng masama. Alam ko na yan. Style mo, bulok. Kapal na mukha mo. Ikaw ang makapal ang mukha! Walang hiya ka! Akala mo palalagpasin ko to? Hindi! Kuya Gary, tumigil ka na! Sige! Kala mo hindi kita papatulan ha? Hindi po... Dalawa dahil sa akin. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Tumawag ako kay Mama para sabihin ang lahat at nag-alala si Mama at gustong kausapin si Kuya Gary para pagalitan. Pero pinigilan ko siya at sinabi ko na lamang na mas maigi kong lilipat na lamang muna ako ng bahay para hindi lalong magkaproblema. Masikip na ang bahay namin para sa aming tatlo at hindi laging maiiwasan ang bangayan o away. Lalo na at alam na naming pare-pareho ang totoong nararamdaman ni Kuya Gary sa akin, Papa Dudut. Aaminin ko, Papa Dudut, na matagal na akong may gusto kay Kuya Philip. Pero pinilit kong iwaksi yon dahil alam ko na hindi tama. Na mali ang nararamdaman ko. Alam ko rin na hindi kami tunay na magkapatid kaya kung tutuusin ay pwede ko siyang mahalin. Pero iniisip ko ang sasabihin ni Kuya Gary. Noong sinabi ni Kuya Gary na may gusto sa akin si Kuya Philip, may kung anong saya ang naramdaman ko. Pilit kong itinago ang nararamdaman ko dahil ayokong makasakit ng damdamin. Gusto kong paniwalaan ang sinabi ni Kuya Gary na may gusto sa akin si Kuya Philip pero sa totoo lang ay wala akong nakikita o nararamdaman na nagkakagusto siya sa akin. Basta mang sabihin na ako ang may gusto kay Kuya at hindi si Kuya ang may gusto sa akin. Bagay na nararamdaman ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Si Mama na umalis ako ng bahay. Bagkos ay nag-decide siya na ayusin na lamang niya ang papeles ko para sumunod ako sa kanya doon. Sinabi ko kay Kuya Philip ang lahat ng mga sinabi ko or sinabi ni Mama sa akin. At biniling ko din sa kanya na huwag sasabihin kay Kuya Gary dahil baka pagsimulan na naman ang awa yon. Nakakatawang nangyari sa amin, Papa Dudut, dahil para kaming boomerang. Gusto ako ni Kuya Gary pero hindi ko siya gusto. Gusto ko si Kuya Philip pero si Kuya naman may mahal ng iba. Sana si Kuya Gary na lamang din ang minahal ko para hindi na naging mahirap ang lahat. Alam ko naman na papayag si Mama kung sakali kaya nga lang ay wala talaga akong nararamdaman sa kanya. Papa Dudut, habang tumatagal ay lalong nagiging magulo ang sitwasyon naming tatlo. Si Kuya Gary madalas akong sinusundo sa trabaho. Bakod na bakod ako. Hindi ko naman magawang tumanggi dahil baka kung ano ang isipin niya. Hindi ko alam kung paano ako titigilan ni Kuya Gary kaya naisipan ko na ipakilala sa kanya ang katrabaho ko na nanliligaw sa akin. Nagkunwari akong sasagutin ko na ang katrabaho ko pero nagbanta si Kuya Gary. Papa Dudut, natatakot ako kay Kuya Gary kaya naman nagsumbong ako kay Kuya Philip.
Pero sa ginawa kong pagsusumbong ay lalo lamang lumala ang away nilang dalawa. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko kung dati ay kaya ko pa ang sarili ko. Ngayon ay nakakaramdam na ako ng takot sa Kuya Gary ko. Papa Dudut, hindi man sang-ayon si Mama at Kuya Philip sa gagawin ko, ay pinaliwanag ko sa kanila na kailangan kong umalis sa bahay dahil iba na ang sitwasyon. Naawa din naman ako kay Kuya Gary kaya nga lamang ay hindi ko talaga siya gusto. Kung halimbawa naman na si Kuya Philip ang nagkagusto sa akin ay hindi ko rin siguro sasagutin dahil hindi magandang tignan. Lumaki kami na magkakapatid at mamamatay kaming magkakapatid. Alam ko na ang nangyayari lamang na ito ay dahil sa malayo si Mama. Pero alam ko na malalampasan namin ang kaguluhang ito, Papa Dudut. Pwede ba tayo mag-usap habang wala pang Kuya Gary mo? Tungkol saan, kuya? Sinabi sa akin ni Gary na may gusto ka raw sa akin. Maniwala ka kay Kuya Gary. Alam mo naman yun. Gumagawa na naman ng kwento para lang lalo tayong gumulo. Mabuti naman, dahil ayoko nang dagdagan pa ang problema. Problema lang pala sa tingin mo kung totoo nga ang sinasabi ni Kuya Gary. Richie, kung totoo man yun ngayon pa lang pigilan mo na. Masasaktan ka lang. Sa'yo pa talaga nang galing yan? Ang yabang mo naman, kuya. Ano naman kung masaktan ako? Ang mahalaga alam mo ang nararamdaman ko. May girlfriend na ako. Bakit kuya? Porke ba may girlfriend ka na hindi na kita pwedeng mahalin? Richie, hanggat maaga kalimutan mo nang tungkol sa bagay na yan. Paano kung ayaw kong gawin ang sinasabi mo? Pwede ba wag kang makulit? Kay Gary mo na lang ibaling ang pagtingin mo. Tsaka wag mo nga ako pinaglololoko. Kuya, seryoso ko. Sa totoo lang, kung ikaw ang nagsabi na may gusto ka sa akin, baka pumayag ako. Wala talaga akong nararamdaman para kay Kuya Gary eh. Pero Kuya Philip, kung ang inaalala mo isisirain ko ang relasyon yung dalawa ng girlfriend mo, hindi ko gagawin yun. Nagkausap na uli kami ni Mama. Alam na rin niya ang tungkol sa nararamdaman ko para sa'yo. Pero hindi naman yun ganong kalala na kagaya ng kay Kuya Gary. Siguro, tama si Mama, baka kaya ako nagkakagusto sa'yo kasi hindi natin naranasan magkaroon ng ama. Tama si Mama. Kaya huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Sana si Kuya Gary makahanap na ng babae na para sa kanya. Kasi kung nagawa kong iwasan ang nararamdaman ko para sa'yo, malamang si Kuya magagawa niya rin yun. Siguro, sana. Pero baka hindi rin niya agad magawa. Dahil kita ko kung gaano kanya kamahal. Richie, kung sakali ba na hindi tayo lumaking magkakasama, palagay mo ba pwede mong magustuhan ng Kuya Gary mo? Ewan ko. Kasi kung yung nararamdaman ko ngayon ang tatanungin, baka hindi. Ewan ko ba kuya, mabait naman siya eh, kaya lang wala talaga akong nararamdaman para sa kanya. Alam mo, sa totoo lang, naawa ko sa Kuya Gary mo. Kasi sa sobrang pagmamahal niya sa'yo, nagagawa niyang manira ng tao. Alam mo ba na kinausap niya ang girlfriend ko at sinabi na bantayan ako dahil baka raw humanap ako ng iba. Grabe na talaga si Kuya Gary. Minsan hindi nag-iisip. Hindi naman siya dating ganyan eh. Kung may kakilala nga lang ako na pwede kong ireto kay kuya, ginawa ko na. Kaya lang may mga asawa na yung mga kasama ko sa bangko. Ako din eh. Wala rin akong kakilala. Teka, bakit kaya wala pang kuya mo? Baka mamaya lasing na naman yun. Hayaan mo na lang muna si Kuya Gary. Baka nagtatanggalan ng kurta ng utak yun. Sana babalik na yung dati nating samahan, no? Para masaya na uli tayo. Wow! Mukhang seryoso usapan niyo ah. Anong ganap? Kayo na bang dalawa? Magsyota na ba kayo? Oh, lasing ka na naman. Hindi ako lasing. Nakainom lang. Congrats nga pala kuya. Ano? Sasabihin ko na ba sa girlfriend mo na may syota ka ng bago? Nakainan nito ni Richie? Ha? Natawagan ko na ba siya? Pwede ba kuya umayos ka? Hindi makitid ang utak namin ni Kuya Philip. Alam namin kung saan kami dapat lumugar. Talaga? So ako makitid ang utak ko, ganon. Makitid ang utak ko dahil minahal kita. Yun ba ibig mong sabihin? Ha? Wala akong sinabing ganyan. Hoy, hindi ako tanga. Alam ko na yung mga galawang ganyan.
Siguro may nangyari na sa inyo ni Kuya, no? Oh, Richie! Hindi ako kasing baba ng tingin mo, Kuya Gary! May delikadesa ako! Oo! Inaamin ko mahal ko si Kuya Philip! Gusto ko siya! Pero ni minsan, hindi niya sinamantalang pagkakataong yon. Hindi niya ako binastos! Inunawa niya ako! Bakit ba kasi siya pa? Bakit hindi na lang ako? Mahal na mahal kita. Ako na lang ang mahalin mo. Pangako hindi kita sasaktan. Susundin ko lahat ng gusto mo, magbabago ako. Hindi na ako iinom ng alak, hindi ko naaawahin si Kuya. Pagbigyan mo lang ako. Gary, tama na. Mabuti pa magpahinga ka na. Bukas na lang kayo mag-usap ng kapatid mo. Hindi ko nga siya kapatid! Huwag kang makialam dito! Palibhasa kasi hindi ikaw ang nasa katayuan ko, kaya ganyan ka na lang magsalita. Mahal ko si Richie, mahirap bang intindihin yon? Richie, parang awa mo na. Mahal na mahal kita. Bitawan mo nga yung kamay ko, Kuya Gary! Mahal kita, bigyan mo naman ako ng pagkakataon na ipakita yun sa'yo. Bigyan mo ako ng pagkakataon na ipakita ko kung gaano kita kamahal. Sige naman na, Richie. Please. Kuya, pwede ba? Tigilan mo nga ako! Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na wala akong nararamdaman para sa'yo? Magpahinga ka na. Lasing ka lang eh. Sige na kuya, bukas na tayo mag-usap. Halika na. Ihatid na kita sa kwarto mo. Bukas na kayo mag-usap ni Richie. Kuya, tulungan mo naman ako. Mahal ko talaga si Richie. Kuya, sabihin mo naman sa kanya. Sabihin mo sa kanya para maniwala siya. Tulungan mo naman ako, kuya. Halika na sabi. Lumakad ka. Halika na. Kuya. Kuya, mahal si Richie, kuya. Papadudot dahil sa mga nangyari ay nag-decide akong lumipat ng bahay pansamantala. Lumipat ako sa isa sa mga bakanting bahay na paupahan ni Mama. Nasa isang compound din kami, ayaw kasing pumayag ni Mama na malayo ako sa mga kapatid ko. Gusto niya na mababantayan pa rin ako ng mga kapatid ko. Ang pagkakaiba nga lamang ay wala kami sa iisang bubong. Hindi na ako maiilang sa tuwing uuwi si Kuya Gary. Makakakilos ako ng maayos na walang inaalalang tao. Kahit na hindi ko gusto na umalis sa bahay ay ginawa ko pa rin. Dahil alam ko na yon lamang ang paraan para makaiwas ako kay Kuya Gary. Papadudot palagi pa rin nakabantay sa akin si Kuya Gary. Natatakot man ako sa kanya ay hindi ako nagpapahalata. Madalas kong kausap si Kuya Philip at alam ko na lalong ikakagalit ni Kuya Gary kapag nalaman niya na nag-uusap kami ni Kuya Philip. Pero natatakot na ako kay Kuya Gary, Papadudot. At si Kuya Philip lang ang alam kong pwede kong takbuhan. Kahit na inamin ko sa kanya na mahal ko siya ay hindi niya yon sinamantala. Nakita ko na tunay na kapatid lang ang turing niya sa akin, Papadudot. Matagal kong pinaglabanan ang nararamdaman ko kay Kuya Philip at napagtagumpayan ko yon. Maayos man ang pamilyang napuntahan ko, ay may mga pagkakataon na hindi ko pa rin maalis sa isipan ko ang tunay kong nanay. Kahit na sabihing masaya naman ako sa buhay ko ngayon ay parang may kulang. Parang bigla ko naisip kung ano kaya ang itsura ng nanay ko, kung nasaan na siya, kung ilan na ang kapatid ko. Ang daming tanong na biglang pumasok sa isipan ko tungkol sa tunay kong pagkatao. Pero hindi ko na inalam uli kay Mama ang tungkol sa tunay kong ina. Hindi raw ito nag-iwan man lang ng picture dahil katwiran daw nito ay para mukha na lang ni Mama ang isipin ko na nanay ko. At makakagulo lamang daw sa akin pagdating ng panahon kapag naisip kong hanapin siya. Ayaw daw nitong magkaroon ng anumang kaugnayan sa akin. Masakit sa akin, Papadudot, pero wala naman ako magagawa. Siguro ay tama na rin na wala na nga akong alam tungkol sa tunay kong ina. Para hindi na magulo lalo ang mundo ko. Kuya, nakausap ko na si Mama. Mukhang mapapabilis ang pag-alis ko. Gusto ko nga sana makausap si Kuya Gary ng maayos. Kailan daw ang alis mo? Baka bago magpasko wala na ako rito.
Sigurado malulungkot ang Kuya Gary mo. Alam mo, sa totoo lang, naawa ko sa kapatid natin na yun eh. Ako rin kuya, naawa din naman ako sa kanya. Kaya lang, wala talaga akong nararamdaman para sa kanya. Ayoko naman mas masaktan siya sa pambabaliwala ko sa nararamdaman ko sa kanya. Gabi-gabi ko ngang pinagdadasal na sana maging maayos na si kuya. Kaya nga eh. Mabuti pa siguro ayayin natin ng kuya mo na mag-outing. Matagal na nating di nagagawa yun eh. Magbakasyon tayo. Yung tayong 3 lang. Tapos mag-usap tayo ng maayos. Yung hindi nagbabangayan. Gusto ko yan kuya. Teka, asa ba si Kuya Gary? Huwag mo sabihing nagiinom na naman. Hindi na maganda yan. Nasa kwarto, nagmumukmok. Kinausap kasi namin siya ni Mama. Nag-video call kagabi. Anong sabi ni kuya? Naniwala ba? Siguro kasi maayos naman ang paliwanag ni Mama. Biniro pa nga siya eh. Hahanapan daw siya ni Mama ng foreigner doon. Yung blonde daw. Kaso ayaw. Ipinipilit talaga na ikaw ang gusto eh. Sabihin mo nga sa akin, ano ba pinakain mo doon? Ang pangit mo naman. Ano kaya nagustuhan ng kuya mo sa'yo, no? Maganda ako, no? Mas maganda pa nga ako sa girlfriend mo eh. Hoy, mas maganda girlfriend ko sa'yo. Kuya Gary mo lang naman na nagagandahan sa'yo eh. Oy, hindi ah! Madaming gustong manligaw sa akin, natatakot lang sa inyo ni Kuya Gary. Ay, teka kuya. Mabuti pa kulitin natin si Kuya Gary gaya ng dati. Ano, game? Sige, tara. 1, 2, 3! Sige, kilitin mo yan! Hanggang sinukin kakatawa! Tama na, nakikiliti na ako. Ano ba kayo? Kuya, ganyanan ha? Aba, namamalo ka pa ng unan ha? Oh, yan ang sayo! Ang aga nyo naman, mangulit kasi. Nananahimik yung tao rito eh. Namiss ka kasi namin. Masyado kasing seryoso nitong mga nakarang araw. Kaya napagkasunduan namin ni Richie na bulabugin ka. Napag-usapan nga rin namin na maganda siguro kung magbakasyon tayong 3. Ano sa tingin mo? Saan naman tayo pupunta? Mag-beach tayo! O kaya, akit tayo sa bundok! Tara sa bundok. Isisigaw natin doon ang mga tampo natin sa buhay. Kuya, Bunso, pasensya na kayo ha. Alam ko na hindi maganda yung inasal ko kaya pasensya na talaga kayo. Siguro nga tama si Mama. Baka nadala lang ako ng emosyon ko. Ayoko rin naman na masira yung pagiging magkakapatid nating 3 dahil lang sa kalokohan ko. Aaminin ko, hindi ko ganun kadaling makakalimutan ang nararamdaman ko para kay Bunso. Pero pipilitin kong kalimutan. Isa pa, kung kami naman talaga nakatakda, gagawa naman ng paraan ng tadhana para maging kami talaga. Sa ngayon, susubukan kong ibaling sa ibang nararamdaman ko. Salamat naman kung ganun. Ang mahalaga, magkasundo tayong 3. At lagi nating isipin na hindi man si Mamang nagluwal kay Bunso, kapatid natin siya. At mamahalin natin siya at poprotektahan. Salamat mga kuya ko. Pero, pwede ba huwag kayo masyadong mahigpit, ha? Ayoko kasing tumandang dalaga. So paano yan? Di pwede na ako mag-boyfriend. Pwede bang wag muna? Doon ka na lang mag-boyfriend sa Germany. Baka mawala pa ako sa wisyo eh. Isa pa, hayaan mo na sunduin pa rin kita sa trabaho gaya ng dati. Ha? Pangako, hindi na ako magsasalita o gagawa ng hindi maganda. Gusto ko lang makasiguro na ligtas ka. Oo nga naman, Bunso. Hayaan mo na ang kuya mo na sunduin ka pa rin niya. Sige na nga. Total naman malapit na akong umalis kaya sasamantalin ko ng araw na magkakasama tayo. Alam niyo mga kuya, mamimiss ko kayo. Ikaw din naman. Mamimiss ka namin. Oo nga eh. Mamimiss namin yung sunog na sinaing. Ang sunog na itlog, hotdog at isdang prito na durug-durug. Tama. Ang sasama niyo. Kasalanan niyo yan. Hindi niyo ako tinuruan eh. Tapos magre-reklamo kayo. Sus, hindi tinuruan. Ang sabihin mo, tamad ka lang talaga. Ah, talaga ha? Kuya Philip, attack! Attack! Kulit niyo naman eh. Papa Dudut, naging maayos ang samahan naming magkakapatid. Palagi pa rin pinapaalala ni Mama sa amin na magmahalan kaming 3 dahil magkakapatid kami. Huwag daw naming kakalimutan na magrespetuhan sa isa't isa at magdamayan kung may problema. Papa Dudut, masasabi ko na
buti ng mga taong kumupkop sa akin. Nagkaroon man kami ng matinding problema, sa bandang huli ay kami rin ang lumutas at nagdamayan. Papa Dudut, nandito na ako ngayon sa Germany. May boyfriend na rin po ako. Si Kuya Philip naman ay nagpakasal na rin sa girlfriend niya at nagkaanak sila. Nagbabalak din silang bumisita dito sa amin ni Mama at si Kuya Gary naman ay may asawa na rin. Kaklase ko noong college ang napangasawa niya. Nakakatuwang isipin na sa kabila ng pinagdaanan naming magkakapatid ay naayos namin ang aming samahan. Nakabuo kami ng sari-sarili naming buhay nang hindi na iniisip ang nakaraan. Mapag-uusapan man ay tinatawanan na lamang naming magkakapatid yon at iniisip na parte na sadya sa buhay ng magkakapatid ang mga mabibigat na pagsubok. At ito ang nagpatatag lalo ng aming samahan. Papa Dudut, hindi ko na rin po hinanap ang tunay kong ina at hindi ko na inalam ang mga bagay tungkol sa kanya. Alam ko na kahit sabihin sa akin ni Mama na ayos lang na hanapin ko siya ay masasaktan pa rin siya. Alam ko na may bahagi sa pagkatao ko na kulang dahil sa pinagmulan ko. Pero napupuna naman yon ni na Mama at ng dalawa kong kuya na mabait. Hahayaan ko na lamang na ang panahon ang gumawa ng paraan para magkita kami ng tunay kong ina. At kapag nakita ko siya o nakilala, Papa Dudut, magpapasalamat pa ako sa kanya dahil tamang pamilya ang napagbigyan niya sa akin. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham at sana'y kapulutan po ng aral at maging inspirasyon sa lahat ang aking kwento. Matuto tayong magpasalamat sa mga biyayang natatanggap natin sa bawat araw. Magmahalan tayong magkakapatid at magdamayan. Itaas natin ang isa't isa at huwag nating ibagsak kapag umangat ang iba. Lagi nating tatandaan na pamilya lang natin ang matatakbuhan natin sa oras na binabayo tayo ng matinding problema. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Richie. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila, ang kagandahan ng isang lugar ay nakabase sa mga taong nakatira dito. Pero minsan ay hindi lahat ng nakatira sa isang lugar ay puro buhay. May pagkakataon na ang isang lugar ay pinamumugaran din ng mga kaluluwang minsan ding nabuhay sa lugar na yon. Ikaw, kabarangay, anong lugar ang pinapaniwalaan mong puno ng kababalaghan? Dear Papa Dudut, La Union ang isa sa mga travel destination na gusto kong mapuntahan. At nabisita ko ang lugar na yon noong 2019. Hindi ko makakalimutan ang experience kong yon sa La Union dahil yon ang unang pagkakataon na nakaramdam ako ng kababalaghan. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Aldred. Nagtatrabaho ako bilang computer technician sa isang ospital sa Makati. Matagal ko na talagang gustong puntahan ang La Union. Pero dahil sa busy na schedule namin sa trabaho ay natagalan bago ko ito nabisita. Kaya naman noong nasakto ang undas sa long weekend ay ginamit na namin ang opportunity na yon para magbakasyon sa LU. Kasama ang kaibigan kong si Jim ay plinano namin ang long weekend trip namin sa San Juan, La Union. Ako ang natoka sa paghahanap ng transient house na tutuluyan namin samantalang si Jim naman ang gumawa ng itinerary. Mula sa Facebook ay may nakita akong transient house na sikat at aesthetic tignan.
Agad ako nag-book ng 2-bedroom para sa aming dalawa, Papa Dudut. Sa kabilang banda ay naghanap naman si Jim ng mga sikat na kainan, pasyalan at bar na pwede naming puntahan sa 3 araw ng pananatili namin doon. Matapos makumpleto ang pagpaplano ay agad kaming nagpunta sa pinapangarap kong lugar matapos kaming mag-file ng leave sa aming mga trabaho. Anong sabi ni Aldred? Nasaan na raw ba siya? Nandito na raw. Pababa na ng sasakyan. Tagal naman. Ang usapan, 8:30 ng umaga nandito na dapat sa bus terminal. Pero mas nauna pa ako kaysa sa inyong dalawa. Maaga pa naman. Oh, siya na ba yun? Nasaan? Ayun oh, yung nakaputi na may dalang maliit na luggage. Oo, siya nga. Aldred! Andito kami! Nandyan pala kayo. Kanina pa ako naghahanap. Oh, Anika, nandito ka rin pala. Ihatid mo ba si Jim? Hindi niya ako ihahatid. Sasama siya sa atin. Talaga? Oo, nung nalaman ko pupunta kayo ng LU, nag-leave din kagad ako sa trabaho. Mabuti nga pinayagan ako kahit na last minute yung abiso ko. Nice! Mas marami, mas masaya. Excited na nga ako Last month, dun din galing yung mga katrabaho ko. Nakakaingit nga kasi hindi ako nakasama. Kaya nga talagang sinabi ko rito kay Jim na sasama ako sa inyo ano man ang mangyari. Ayoko nga sana kasi for the boys lang dapat tong lakad natin na to. Kaso mapilit tong si Anika Anong gusto mo? Ikaw lang magsaya. Di pwede yun no? Maganda nga yun Kasi at least may kahati na tayo sa gastos. Ay nako, kahit sa akin na yung accommodation kung gusto nyo. Ay teka, may nahanap ka na bang matutuluyan natin doon? Oo, nakapag-book na ako. Maganda yung lugar. Sakto kasi 2-bedroom yung nakuha ko. Kaya may kanya-kanya tayong privacy. Alam ko namang sinadya mo yun. Para kung sakaling may makilala kang babae, dun mo iuuwi. Loko, ayaw lang kitang makatabi sa pagtulog. Kasi malakas kang humilik. Asus, palusot pa. Ano pang ginagawa natin? Bili na tayo ng tiket. Nakabili na kami. Nung nakita naming maraming tao kanina, pumila na kagad kami habang inaantay ka namin. Oh, ticket mo. Salamat. Anong oras naman tayo aalis? 10:00 yung susunod na trip. Nagkaubusan na raw yung pang 9:00 biyahe. Mukhang maraming magbabakasyon ngayon. Mukha nga. Long weekend din kasi. Sakto, may 30 minutes pa tayo. Ano, breakfast muna kaya tayo? Wala pa akong kain mula kagabi. May kainan ba rito? Sa tingin ko walang kainan na malapit dito Mag-order ka na lang online. Hindi ka nagsabi. Dumaan kami kanina sa fast food bago nagpunta rito. Di sana nakapag-takeout kami para sa'yo. Nahuli ako ng gising Baka hindi na makahabol kapag online pa ako nag-order. Bibili na lang ako ng biskwit. Ay, wait lang. May burger pala ako rito sa bag. Hindi ko nakain kanina kaya tinake out ko na lang. Oh, sa'yo na lang to. Salamat. Kumakalam na talaga sikmura ako Oh, habang kumakain ka dyan, hanapin na kaya natin yung bus natin para may sakay na yung mga gamit. Oh, ayan na yung bus natin. Nasa likod mo. Ah, ito ba yun? Oo, yan yun. 82158 yung bus number. Ah, okay. Nasaan kaya yung konduktor nito? Pwede na kayang sumakay? Excited ka naman masyado. Mamaya pa naman alis niyan Talagang excited na ako. Kagabi pa ako ready umalis Maganda yung itinerary na ginawa ko, tol. Gumawa ka pa talaga ng itinerary? Puro inuman lang din naman ang pupuntahan nyo doon. Siyempre, dapat nakaschedule para masubukan natin lahat ng bar dun. Basta ako, yung dagat ang habol ko. Ako rin. Matagal na akong hindi nakapagdagat Ano pang hinihintay nyo? Sumakay na tayo sa bus. Ang init dito sa labas Sige, tara. Pwede na ba? Pwede na yan. Pagkababa namin sa bus terminal ng La Union ay agad kaming sumakay ng jeep papunta ng San Juan. Katulad ng inaasahan ay marami kaming nadatnan doon na katulad naming turista din. Napakaganda ng San Juan, Papa Dudut. Medyo crowded nga lang dahil maraming bakasyonista.
Pero para sa akin ay sulit na yon ang pinili naming lugar na puntahan. Kaso nga lang ay hindi pa man nagsisimula ang unang araw namin doon, ay sinalubong na agad kami ng kamalasan. Ang transient house kasi na binuko online ay nag-overbook ng mga guest. Ang nirentahan namin lugar ay naibigay sa guest na mas naunang dumating kesa sa amin. Nagreklamo kami dahil wala na kaming ibang matutuluyan noong araw na yon. Pero wala nang ibang ginawa ang namamahala ng transient house kundi ang humingi ng tawad. Agad kami naghanap ng available na lugar na matutuluyan pero dahil dagsa ang mga turista, maging ang pinakamahal na hotel doon ay fully booked na. Sinubukan din namin maghanap sa mga karatig bayan pero maging doon ay naubusan kami ng swerte. Pagod, kulang sa tulog at mainit ang ulo. Muntik nang masira ang bakasyon namin dahil sa mga nangyari. Pero kahit na ganoon ay hindi ko hinayaan ang pagkakataon para lamang masayang ng isang pagkakamali. Ipinagpatuloy namin ang original plan namin. At kahit bit-bit ang mga maleta namin ay pinuntahan namin ang mga lugar na plano naming puntahan, Papa Dudut. Ha? Medyo mahal pero masarap tong kape nila dito ha. Isa to sa mga resto na talagang dinadayo dito sa La Union. Nagbasa ako ng mga comments sa pagkain nila rito. Marami ang good review sa page nila. Hindi siya matamis pero hindi rin naman masyadong mapait. Sakto lang yung lasa. Nako, sure ako. Magugustuhan to ng mga coffee lover. May isa pa dito na masarap din ang kape. Check ko mamaya sa listahan ko. Uy, Aldred, ang tahimik mo naman dyan. Nagche-check ako ng matutuluyan. Baka may available na. Dapat pala dinala ko na lang yung sasakyan ko para kahit papaano pwede tayong matulog doon kung sakali. Ay, kasalanan to nung may-ari ng transient house eh. Bakit kasi nag-overbook sila ng customer? Nakakainis nga eh. Pasensya na talaga ha. Ako pa naman ang nakatoka sa accommodation. Hindi mo naman kasalanan eh. Pero kung ako lang ang masusunod, maglalatag na ako run sa lobby. Bahala na mabala yung may-ari. Nakakatawa yun. Sana nga ganun na lang ang ginawa natin. Diba? Kasalanan naman yun ng may-ari eh. Di magdusa sila. Ma'am, sir, order niyo po. Smoked bangus, stuffed squid, garlic butter soup po, tsaka 3 rice. Order complete po? Opo, kumpleto na. Thank you po, kuya. Welcome po. Kung may order pa po kayo, tawagin niyo lang ako. Salamat po. Bango! Enjoy your meal po. Kuya, sandali lang. Yes, sir? Baka naman may iba ka pang alam na hotel dito or transient house na pwedeng mag-walk-in. Yung binook kasi naming transient, hindi pala na-reserve. Wala tuloy kaming matutuluyan ngayon. Dito po sa tapat, sir, may paupahan dyan. Na-check niyo na po ba? Nalibot na namin yung buong lugar dito eh. Punuan na talaga. Ah, ganun po? Nagbabaka sakali lang ako na baka may alam ka pang nakatago dyan na available. Kahit boarding house na kung meron. May alam po ako pero medyo malayo siya rito. Ayun, may alam daw si kuya. Okay lang tol kahit malayo. Ang mahalaga may matutulugan tayo ngayong gabi. Isang sakay lang naman po ng jeep tapos tricycle. Tabing dagat din po pero malayo siya rito sa mga kainan. Medyo paliblib na yung lugar. Basta may maayos na CR, okay na ako doon. Gusto ko na nga rin talagang maligo eh. May kontak ka ba nung may-ari para matawagan na namin? Baka kasi maunahan na naman kami. Huwag po kayo mag-alala. Ako po yung caretaker doon. Bakante pa yung lugar. Talaga? Nice! Kami na kukuha nun. Sige po. Tatawagan ko na lang po yung kapatid ko para malinis niya yung lugar. Anong pangalan ng place para ma-search ko sa map? Wala po siya sa online maps eh. Pero kung maantay niyo ako, pwede ko po kayong samahan mamayang break ko kung gusto niyo. O sige, mas maganda yun. Pero may signal naman ng cellphone doon, kuya. Meron naman po, ma'am. O yun lang naman po ang kailangan ko tsaka maayos na banyo. Masaya na po ako doon. Naku, salamat. Hulog ka ng langit. Ano palang pangalan mo? Sunny Boy po. Ako naman si Aldred. Siya si Jim tapos si Anika. Hello po, nice to meet you. Nice to meet you din po. Sige po, maiwan ko na muna kayo para matawagan ko na yung kapatid ko at maihanda yung lugar. O sige, salamat Sunny Boy. Oh my gosh! Sa wakas, may place na tayo! Mabuti na lang naisip kong tanungin si Kuya. Oo nga, buti na tanong mo si Kuya. Inaantok na rin ako eh. Gusto ko sanang umidlip bago manood ng sunset mamaya.
Ako, kanina ko pa gustong maligo sa dagat. Ako, gutom na ako. Kumain na tayo. Mukhang masarap tong pusit na to ah. Papadudod, sinamahan kami ni Sunny Boy sa transient house na tinutukoy nito sa kalagitnaan ng kanyang break. Medyo looban nga ang lugar at malayo sa kabihasnan. Pero kahit na ganoon ay wala na kaming karapatang magreklamo dahil yun na lang talaga ang choice namin para may matuluyan kami noong araw na yon. Pagkarating namin sa transient house ay medyo hindi ko inaasahan ang itsura nito. Para itong old house na naisip nilang gawing paupahan. Hindi mo aakalain na transient ito dahil parang matagal na panahon nang walang nakatira doon. Mura lang naman ang singil sa amin ni Sunny Boy sa 3 araw na pananatili namin doon kaya hindi rin kami talo kung sakali. Bukod sa itsura nito ay wala na akong ibang maipipintas sa lugar. Malinis naman ito, maganda at bago ang mga gamit sa loob. 3 ang kwarto at malinis din ang CR at ang kusina. May mga nakahanda na ring lutuan, may TV at meron ding aircon ang bawat kwarto. Nakahinga kami ng sa wakas ay meron na kaming matutuluyan at masusunod na namin ang plano namin. Kaso nga lang, pagpasok ko sa bahay na yon ay biglang bumigat ang pakiramdam ko. Para bang pakiramdam ko ay hindi kami welcome doon. Wala pang 1 oras simula nang dumating kami ay sumama kaagad ang pakiramdam ko at sumakit ang ulo ko. Hindi ko alam noon na ang nararamdaman kong yon ay warning na pala sa mga bagay na mararanasan ko sa susunod na 3 araw. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kinagabihan matapos na makapagpahinga ay agad kong ininom ang gamot na dala ni Anika. Sa unang gabi namin sa San Juan ay hindi pwedeng hindi namin masubukan kaagad ang nightlife doon. Isang kakilala ni Sunny Boy ang kinontrata namin ng 3 araw para gamitin ang tricycle nitong pansundo sa amin pauwi at papunta sa mga lugar na bibisitahin namin. Maganda ang nightlife sa San Juan, Papa Dudut. Puno ito ng musika, sayawan, pailaw at bawat isa sa mga tao doon ay masayang kasama. Nawala ang nararamdamang kong bigat sa ulo noong sa wakas ay naranasan ko na rin ang dati lang ay napapanood ko sa social media. Ang nakakatuwa ay sa tabing dagat ito nangyari. Pagkatapos ng inuman at sayawan ay nagkaroon ako ng chance na maupo sa dalampasigan at pagmasdan ang kalangitang puno ng mga bituin habang sabay na pinapakinggan ang malakas na music sa background at huni ng mga daluyong sa dagat. Dahil hindi nga maganda ang pakiramdam ko ng gabing yon, ay mas maaga akong umuwi kesa kina Jim at Anika na nooy nag-e-enjoy pa sa pagsayaw at pag-inom. Kinonta ko ang tricycle driver para magpasundo pa uwi sa transient house namin. Tahimik ng lugar na mga oras na yon. Pagkarating sa transient ay agad akong binalot ng panlalamig. Muling nanumbalik ang bigat na nararamdaman ko. Pati na rin ang sakit ng aking ulo. Dahil nakainom ay agad akong dumiretso sa kwarto ko para magpahinga. Ilang oras lang ang lumipas ay nabulabog ako sa mga malalakas na yabag sa labas ng kwarto ko. Naisip ko na baka sina Jim at Anika lamang yon na kakauwi lang galing sa gimikan kaya hindi ko ito pinansin. Maya-maya ay malakas na sunod-sunod na katok ang narinig ko mula sa labas ng pinto ng kwarto. Agad akong bumangon para buksan ito, Papa Dudut, pero sinalubong ako ng katahimikan. Lumabas ako para kumuha ng maiinom sa kusina at saka nagpunta sa kwarto nila Jim at Anika para sana humingi ulit ng gamot. Pero nung tingnan ko ang kwarto nila ay walang tao doon. Mag-isa lamang pala ako sa transient house ng mga oras na yon. At kung kanino galing ang mga yabag at katok na narinig ko ay hindi ko na alam, Papa Dudut.
saya! Oh, Aldred, ang aga mo nagising ah. Kauuwi nyo lang? Oo, doon kami natulog sa tabing dagat. Paano? Literal na dun kayo sa buhangin natulog? Hindi. May nakilala kasi kaming grupo ng mga BPO employee na nagbabakasyon din. Join kami sa kanila tapos doon na rin kami natulog kasi may dala silang mga tent. Ang saya nga sayang hindi mo sila nakilala. Magkikita-kita ulit kami mamayang gabi. Hindi na kasi namin makontak si Manong driver kagabi. Feeling ko tulog na siya nung time na yon kaya no choice na talaga kami kundi matulog na rin doon. As in, hindi kayo umuwi? Hindi, kakauwi lang namin since kagabi. Bakit? Akala ko umuwi kayo saglit tapos lumabas din agad. Bakit naman kami uuwi tapos aalis din? Hindi ko alam. Kagabi kasi, habang natutulog ako, may mga yabag ako narinig sa labas ng kwarto ko. Akala ko kayo yun. Hindi kami yun. Uy, Aldred, huwag mo akong tinatakot ng ganyan. Baka naman si Sunny Boy lang yun. Ano namang gagawin ni Sunny Boy dito ng ganung oras? Aba malay ko. Tapos eto pa, may kumatok din sa kwarto ko. Malakas na katok na para bang nagmamadali. Tapos nung bumangon ako, wala namang tao. Sinek ko yung kwarto nyo. Wala din kayo. Kaya akala ko umuwi kayo tapos umalis din. My gosh, bigla akong tinayuan ng balahibo. Uy, wag ka naman nananakot dyan. Seryoso ako. Alam ko kung ano yung narinig ko. Baka naman nananaginip ka lang. Hindi na nga ako nakatulog simula nun eh. Nagluto na lang ako ng maaga tsaka inantay ko kayo na makauwi. Baka naman si Sunny Boy ngayon. Baka chinecheck lang niya tayo. Oo nga. Di ba dyan lang siya nakatira sa malapit? Hindi naman siguro yun mambubulabog ng ganung oras. Tsaka may trabaho yun sa umaga. Kaya sure akong maaga yun natutulog. Lasing ka lang kaya kung ano-ano naririnig mo. Kumain na nga tayo. Ano ba yung niluto mo? Niluto ko na lang yung dala kong instant noodles. Tsaka yung greenhouse nating itlog. Halina kayo, kumain na kayo. Mauna na kayong kumain. Maliligo muna ako. Baho ko na eh. Sige, maligo ka na muna. Pagtatabi na lang kita. Maupo ka na dyan, Jim. Tol, so ano namang ginawa mo rito kagabi? Nag-uwi ka ng babae, no? Natulog nga lang ako kagabi. Masama pakiramdam ko eh. Tsaka lasing na rin ako kaya wala na akong oras mang babae. Sus! Ako lang naman kausap mo kaya aminin mo na. May kasama kang babae kaya yun yung mga ingay na narinig mo kagabi. Hindi mo lang maalala kasi lasing na lasing ka na. Kahit itanong mo pa kay kuya na naghatid sa akin, wala akong dinalang babae rito. Anong kahit itanong sa kanya, siya nga yung nagkwento sa akin nun. Ano? Sinabi niyang may kasama akong babae kagabi? Oo! Nakwento niya sa akin kanina habang nasa biyahe kami ni Anika pa uwi dito. Sabi niya nung ibinaba ka raw niya, may babaeng nag-aantay sa may pinto. Gagi! Wala nga akong kasama kagabi. Mag-isa lang ako rito. Tol, kinuwento niya lang yung nakita niya. Huwag ka na kasing magsinungaling. Ako rin naman eh. Kung hindi ko lang kasama si Anika, mag-uuwi talaga ako ng babae rito. Wala talaga, tol. Mag-isa lang akong umuwi kagabi. O sige na, mag-isa ka na kung mag-isa ka. Papadudot maniwala kayo sa akin, wala talaga akong kasamang umuwi ng time na yon. Wala rin akong nakitang babae sa transient house namin katulad ng sinabi ng tricycle driver na naghatid sa akin. Basta ang alam ko lang ay totoo ang mga narinig ko ng gabing yon at hindi ako nananaginip. Kinahaponan ay nagpunta naman kami sa mga tourist destination sa La Union. Binisita namin ang bahay na bato, ang Macho Temple at nagpunta rin kami sa casino para maglaro. Pagsapit naman ng gabi ay muli kaming nag-bar hopping. Hindi ko alam pero tuwing nasa labas ako ay bigla na lamang nawawala ang sakit ng katawan ko. Pero kapag nasa transient house ako ay para bang ang bigat-bigat ng pakiramdam ko. Sa second night namin ay sina Jim at Anika naman ang maagang umuwi dahil pareho raw silang pagod. Alam kong gusto rin nilang magkaroon ng quality time na dalawa kaya naisip kong magpaiwan na muna.
Ipinagpatuloy ko ang pag-inom sa huling bar na pinuntahan namin hanggang sa nagsara ito. Pagsabit naman ng 3:00 ng madaling araw, ay hindi ko na makontak ang tricycle driver na magsusundo sa akin kaya naisip kong mag-commute na lamang. Sumakay ako ng jeep at pagkababa sa lugar ng transient namin ay nilakad ko na lamang ito, Papa Dudut, dahil wala akong maantay na tricycle na pwedeng sakyan. Walang masyadong ilaw sa daanan papunta sa transient namin. Habang pauwi, pakiramdam ko noon ay may kasama akong naglalakad. Kung hindi lang ako lasing noon ay baka kumaripas na ako ng takbo papunta sa bahay. Pagkarating sa transient ay may nadatnan akong tao sa may sala. Patay ang ilaw. Pero kahit madilim ay alam kong si Anika yon dahil nakasuot ito ng puting dress na mahaba. Tumambay na muna ako sa sala. Umupo sa upuan sa harapan niya. Saka ko ikinuwento na naglakad lamang ako pauwi, Papa Dudut. Pero hindi niya ako sinasagot. Saglit ako nag-scroll online para mag-Facebook habang nagpapahinga at nung napansin kong hindi umiimik yung kasama ko ay nabaling ang tingin ko sa kanya. Doon ko lamang napagtanto na hindi si Anika ang kasama ko. Isa itong matanda na straight ang pagkakaupo at diretsyong nakatingin sa akin. Lubog ang walang kulay nitong mga mata. Kulubot ang mukha niya at mahaba ang kanyang buhok. Napakaripas ako ng takbo at agad na nagpunta sa kwarto nila Jim para humingi ng tulong. Jim! Gumising kayo dyan! Balagbag naman kung makakatok! Aldred! Nauuwi mo lang ba? Bumangon ka dyan! May matanda sa sala! Matanda? Anong matanda pinagsasabi mo? May nakita akong matanda sa sala. Bakit ba ayaw niyong bumangon dyan? Teka nga babe, bubuksan ko lang yung pinto. Ang ingay mo naman, Aldred. Ano bang meron? Asan yung matanda sinasabi mo? Halika, samahan niyo ako. Nandun siya sa sala. Anong matanda? Okay ka lang ba? Ba't naman magkakaroon ng matanda rito? Asan ulit? Sa sala? Halika, samahan niyo ako. Natatakot akong bumalik dun mag-isa eh. Ay nako, sige. Pakita mo sa akin. Nasaan? Dali, lumakad ka ron. Samahan kita. Sandali, hintayin niyo ako. Huwag niyo akong iwan dito. Nadatnan ko siya kanina pagkarating ko. Akala ko nga si Anika yun eh. Tinanong ko pa siya kung bakit di pa siya tulog. Kanina pa kami tulog ni Jim. Tsaka paano magkakaroon ng matanda rito? Nakalak yung pinto. O nandito na tayo sa sala. Nasaan yung sinasabi mo matanda? Nandito siya kanina. Nakaupo siya dyan. Magkatapat nga kami. Anika, pakibuksan mo nga yung ilaw. Wait lang. Nasaan na yun? Nandito lang yun kanina. Nakita ko siya, tol. Maniwala kayo sa akin. Sandali nga lang, huminahon ka muna. Ikwento mo sa amin yung buong pangyayari. Sige. Nung pagkababa ko ng jeep galing sa bar, wala akong mahanap na tricycle. Kaya naglakad ako pa uwi rito. Tapos, habang naglalakad ako, pakiramdam ko may sumusunod sa akin. Sa labas pa lang, nanlalamig na ako eh. Bakit hindi ka nagpahatid kay kuya na driver ng tricycle? Hindi ko na siya makontak. Madaling araw na rin kasi. O tapos, ano nangyari pagkarating mo rito? Pagbukas ko ng pinto, walang ilaw tapos naaninag ko yung matanda na nakaupo dito sa sala. Akala ko si Anika yun kaya umupo rin ako para kausapin siya. Kinausap mo? O ano sabi? Wala, hindi siya sumasagot. Tapos habang nagsa-cellphone ako, tinignan ko siya for the first time. Doon ko na-realize na hindi siya si Anika. Matanda siya, tol. Galit na galit siyang nakatingin sa akin. Ay, tapatin mo nga ako, tol. May tinira ka ba sa huling bar na pinanggalingan mo? Lakas ng amats mo eh. Wala akong tinira na drugs. Hindi ako nagsisinungaling. Maniwala kayo. Totoo yung nakita ko. Sige na. Tama na yan. Tumataas na yung balahibo ko sa mga sinasabi mo eh. Alam mo, Aldred, tinatakot mo sarili mo. Yung kwento mo pa lang na parang may nakasunod sa'yo, dun pa lang gumagawa ka na ng ikatatakot mo eh.
Lasing ka lang. Magpahinga ka na. Hindi, tol. Kahit nakainom ako, alam ko yung mga nangyayari. Tol, hindi ako maniniwala sa'yo hanggat hindi ko nararanasan yung mga sinasabi mo. Matulog ka na lang. Sandali, pwede bang sa inyo na lang muna ako matulog? Natatakot ako eh. O sige, doon ka lang sa lapag ha. Samahan mo ko sa kwarto. Kukunin ko lang yung kutsyon ng kama ko ron. Ay, para ka namang bata eh. Halika na. Salamat. Papadudot kahit nakainom, pagod at kahit kasama ang mga kaibigan ay hindi pa rin ako nakatulog ng gabing yon. Kapag nakapikit ako ay palaging pumapasok ang itsura ng matanda sa isipan ko. Para bang anytime ay bigla na lamang siyang magpapakita sa akin. Pakiramdam ko, bawat sulok ng kwarto kung saan ay nababaling ang tingin ko ay may nakatayong tao. Kahit na wala naman akong nakikita. Pagsapit ng umaga ay saka lang ako nakatulog. Kaso nga lang ay ilang oras pagkatapos noon ay bigla akong nagkaroon ng masamang panaginip. Nagising ako na hinihingal at pawis na pawis kahit nakabukas naman ang aircon. Wala na noon sina Jim at Anika sa loob ng kwarto at dinig na dinig ko sa labas ang boses ng dalawa habang nagkwekwentuhan. Sinubukan kong bumangon pero hindi ko may galaw ang katawan ko, papadudot. Para ako na-paralyze sa kinakahigaan ko. Maya-maya ay napansin ko ang isang babae na nakatayo hindi kalayuan sa kinakahigaan ko. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko nang bigla na lamang itong lumapit sa akin. Hindi ko kita ang mga paa niya pero sa tingin ko ay nakalutang siya. Tumigil siya sa may paanan ko at muli kong nakita ang mukhang nagbigay sa akin ng trauma. Ang matanda na nakita ko ng madaling araw pag uwi ko ay ang matanda na nakatayo sa paanan ko. Nakatitig siya sa mga mata ko at galit ang kanyang mga tingin. Gusto kong sumigaw pero walang boses na lumalabas sa bibig ko. Pinilit kong igalaw ang mga kamay ko pero parang wala talaga akong kontrol sa katawan ko ng time na yon. Ang ginawa ko ay pumikit na lamang ako saka nag-usal ng panalangin. Maya-maya ay biglang gumaan ang pakiramdam ko, papadudot. Pagbukas ko ng aking mga mata ay wala na ang matanda. Nakakagalaw na rin ako at mabilis akong bumangon at hinanap ang mga kaibigan ko. Agad ako nag-ayos ng gamit ko at inaya sina Jim at Anika na maghanap na lamang ng ibang matutuluyan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, sinabihan akong OA ni Jim dahil masyado ko raw pinapalaki yung masamang panaginip ko. Para sa akin ay hindi panaginip ang mga nangyari. Totoo ang mga nakita ko at 2 beses na nagparamdam sa akin ang matandang yon. Pero dahil malapit na rin namang matapos ang bakasyon namin, ay hindi na pumayag sina Anika at Jim na lumipat ng matutuluyan. Total ay uuwi na rin kami at hindi na kami umalis pa sa transient na yon hanggang sa matapos ang bakasyon namin. Wala akong ginawa noon kundi ang bumuntot sa 2 kong kaibigan kahit saan sila magpunta. Ayoko noong maiwang mag-isa dahil baka bigla na namang magpakita sa akin ang matanda. Simula kasi noong may nagparamdam sa akin ay para bang lagi nang mayroong elementong nakabuntot sa akin. Lagi akong tinatayuan ng balahibo. Kahit na nasa labas kami at napapalibutan ng maraming tao ay para bang laging may nakatingin sa akin. Nanlalamig ang buong katawan ko at laging mabigat sa pakiramdam yon. Sa huling gabi namin sa San Juan ay nag-request sina Jim at Anika na mamamasyal silang 2 na hindi ko na kailangan pang sumama. Gusto raw nilang magkaroon ng moment bilang magkasintahan. Ayoko sanang pumayag dahil ayokong maiwang mag-isa sa transient pero pagod na rin ako noon at masama na rin ang pakiramdam ko. Noong iniwan nila ako ay tumambay lamang ako sa labas ng transient at doon ko hinintay ang pag-uwi ng mga kasama ko. Doon ay nadatnang ko si Sunny Boy na magtitirik sana ng kandila sa harap ng transient, papadudot.
sir, hindi yata kayo namasyal ngayon ah. Hindi na. Medyo masama pakiramdam ko eh. Ganun po ba? Sayang naman yung pagpunta nyo rito kung hindi nyo masusulit. Nasulit ko naman na kahit paano. Marami kaming pinuntahan kaya siguro napagod na rin tong katawan ko. Nasaan po pala yung mga kasama nyo? Hindi ba 3 kayo? Lumabas silang 2. Nag-date bago kami bumalik sa Manila bukas. Ang tagal nga nila eh. Kanina ko pa sila hinihintay. Magdidilim na, wala pa sila. Baka pauwi na rin po siguro yung mga yon. Sir, pwede bang pausog kayo ng konti ng pwesto? Magtitirik sana ako ng kandila dyan sa inuupuan nyo eh. Ganun ba? Teka, tatayo na ako. Salamat po. Bakit ka magtitirik ng kandila dyan? Nakalimutan ko kasi magsindi ng kandila ng undas. Kaya ngayon ko na lang gagawin. Para saan naman yan? Nakasanayan na kasi namin dito na magtirik ng kandila sa labas ng bahay pagkatapos bumisita sa sementeryo. Kanina lang ako nakabisita doon kaya ngayon lang din ako magsisindi ng kandila. Talaga? May ganun pala? Akala ko kasi sa sementeryo lang ipinagtitirik ng kandila yung mga namayapa na. Sa pagkakaalam ko po, may mga nagsisindi ng kandila sa labas ng bahay nila kasi naniniwala sila na tuwing undas, dumadalaw daw yung mga yumao sa dati nilang tahanan. Yung kandila raw nagsisilbing liwanag nila sa kabilang buhay. Ganun pala yun. Para kanino naman yung kandilang sinisindihan mo? Para kay Lola Saling. Siya yung dating may-ari nitong bahay na tinutuluyan nyo bago nila naisipang gawing paupahan to. So tama nga ako na dating bahay to. Opo, bahay to ng matanda. Matanda? Hindi kaya siya yung nagpaparamdam sa akin? Ano pong ibig niyo sabihin na nagpaparamdam? 2 beses na siyang nagpapakita sa akin eh. Unang pasok ko pa lang sa bahay na to. Mabigat na talaga pakiramdam ko. Kaya pala... Paano nagpakita? Nagparamdam sa iyo mismo si Lola Saling? Oo, ganun na nga. Nakwento ko na to sa mga kasama ko, pero hindi sila naniwala. Lasing kasi ako eh, nung una siyang nagpakita sa akin. Saan? Dito mismo sa transient? Oo, dun sa sala. Akala ko nga yung kasama naming babae yung nadatnan ko. Sinamahan ko pa nga siya eh. Tapos late ko na na-realize na hindi si Anika yung kasama ko, kundi isang matanda. Tapos kahapon naman, nagpakita siya habang natutulog ako. Nakatayo siya sa paanan ko. Nakatitig sa akin. Galit na galit. Ano itsura niya? Maliit na mahaba ang buhok. Kulubot ang muka at malaki ang mga mata. Mukhang totoo nga yata yung mga sinasabi nila na nagmumulto nga rito si Lola Saling. Ibig mong sabihin, hindi lang ako ang nakaranas nun? Dati na talaga nila sinasabi na may multo sa bahay na to. May isang tanod noon ang nakapansin na may babaeng nakatayo dito sa tapat ng transient. Dito mismo sa kinatatayuan natin. Tapos nung nakaraang taon, may reklamo din yung mga tumuloy dito na marami daw silang naririnig na kalabog sa kalagitnaan ng gabi. Bigla tuloy akong kinilabutan. So, totoo nga yung mga nakita ko? Hindi ko lang guni-guni yun, tulad nung sinasabi sa akin ng mga kasama ko? Hindi ko alam kasi hindi ko pa naman naranasan yung mga nakukwento sa akin. Pero hindi ikaw ang una nagsabi sa akin yan, na nagpaparamdam nga si Lola Saling sa bahay na to. Pakiramdam ko nga, parang nandito siya ngayon eh. Pero mabait naman si Lola Saling. Noong nabubuhay pa siya, isa ako sa mga tinulungan niya para makapag-aral. Kahit na, hindi na dapat siya nandito kasi matagal na siyang patay. Maganda siguro na magdasal na lang tayo para sa ikapapayapa ng kaluluwa niya. Mabuti pa nga. Lola Saling, kung nandito ka man ngayon, sana wag mo naman pong gambalain yung mga nandito sa bahay. Opo, aalis na rin naman po kami bukas eh. Pasensya na po kung naabala namin kayo. Mababait po sila kaya wag po kayo mag-alala. Oo nga po. Sir, magdasal na lang po kayo kapag nagparamdam siya ulit. Paano po yan? Maiwan ko na po kayo. Teka, saan ka pupunta? Uuwi na po ako. May gagawin pa ako sa bahay. Sandali. Pwede bang dito ka muna? Pasama muna ako habang wala pa yung mga kaibigan ko. Natatakot talaga ako eh. Ganun po ba? O sige, dito na lang muna ako. Habang wala pa sina Jim at Anika ay sinamahan ako ni Sunny Boy sa transient house. Noon ay naikwento niya sa akin ang naging buhay ni Lola Saling nung nabubuhay pa siya.
Kilala na pala na haunted ang transient na tinuluyan namin kaya walang masyadong umuupa doon na tao. Hindi nagpapaniwala si Sunny Boy sa mga multo dahil hindi pa raw niya ito nararanasan. Pero kahit na ganoon ay hindi niya pinagdudahan ang mga kwento ko sa kanya. Simula nung namatay si Lola Saling ay si Sunny Boy na raw ang naging caretaker ng bahay. Malayong kamag-anak si Sunny Boy, si Lola Saling. Ang mga anak nito na may kanya-kanya ng buhay ay naisipang ibenta na lamang ang bahay at lupa noong namatay ito dahil wala naman ang titira doon. Pero naisip ng isa sa mga anak nito na gawin na lamang paupahan ng bahay para sa ganoon ay may kitain sina Sunny Boy bilang caretaker. Si Sunny Boy ang nagpapaayos ng dating bahay ni na Lola Saling para gawin itong transient. Noong una ay naging maayos naman ito, Papa Dudut. Maraming turista ang tumuloy sa naturang transient pero noong nagsimula na nga ang mga kababalaghan doon ay unti-unti ring humina ang kita nito. Dating teacher si Lola Saling kaya medyo may pagkamasungit siya, saka istrikta. Pero sa amin mabait siya. Kami na yung tinuring niyang anak simula nung nagsialisa ng mga anak niya. Ilan ba ang anak ni Lola? 4 silang lahat. Yung 2 nakatira na sa abroad. Yung 2 naman nasa Maynila. Siya na lang mag-isang naiwan dito noon. Yung asawa niya? Maagang nabiyuda si Lola Saling. Bata pa lang daw yung mga anak niya noon nung naaksidente ang asawa niya sa daan. Ang totoo niyan, itong transient na to ang unang naipundar nila mag-asawa. Kaya alam ko kung gaano kahalaga ang bahay na to para kay Lola Saling. Noon ngang nalaman kong plano nilang ibenta tong bahay na to, nalungkot ako Mabuti na lang, naisipan nila tong gawing transient. Pero medyo luma na rin kasi tong bahay. Nasabi mo di ba na wala nang masyadong umuupa rito? Oo, medyo matumal nga. Malayo din kasi ito sa sentro Minsan, yung mga nagiging customer namin yung mga wala na talaga matuluyan katulad ninyo. Pero sa tingin mo, bakit naman kaya nagpaparamdam si Lola Saling sa mga tao? Hindi kaya may gusto siyang ipahiwatig? Hindi ko alam. Hindi rin naman kasi siya nagpaparamdam sa akin Ni anong klaseng kababalagan, wala akong naramdaman sa pamamahay na to. Baka naman ayaw niyang gawing paupahan tong bahay niya. Sabi mo, mahalaga tong bahay na to para sa kanya Baka ayaw niyang may ibang tao siyang nakikita rito. Naisip ko na rin yan. Noong nabubuhay nga siya, galit na galit siya sa mga turista Bakit naman? Kasi nung araw, dyan sa may bukanan ng barangay namin, dyan sa may pasukan, may nagtayo ng inuman. Parang bar? Oo. Sumisikip na kasi noon yung nightlife dito sa San Juan. Kaya isa-isa nagsulputan yung mga bar. Dahil sa bar na naipatayo malapit dito, dumami ang mga tao, ang mga turista. Galit na galit noon si Lola Saling. Bakit naman siya nagalit? Paano naman kasi matutulog yung matanda kung gabi-gabi siyang binubulabog ng ingay ng mga taong dumadaan galing sa galaan? Nasira daw yung katahimikan ng lugar dahil sa mga mahilig uminom na walang ibang ginawa kundi ang magkalat at magwala. Sa bagay, may punto nga rin naman siya. May pagkakataon nga noon na may nag-aaway dito mismo sa harap ng bahay niya. Ang ginawa niya, kumuha siya ng isang palangganan ng tubig saka ibinuhos sa nag-aaway. Paano naman siya namatay? Siguro dahil na rin sa katandaan. Dadatnan na lang namin siyang walang buhay dito sa sala ng bahay niya. Nakaupo sa rocking chair, hindi na gumagalaw, hindi na humihinga. Hindi niyo na siya itinakbo sa ospital? Hindi na. Dinerecho na namin sa punerarya. Kaya hindi na rin namin nalaman kung anong rason ng pagkamatay niya. Ngayon alam ko na kung bakit siya sa sala nagpakita. Doon pala siya namatay. Tapos yung kwarto na sinasabi mo kung saan ka binangungot, yun yung kwarto niya nung nabubuhay pa siya. Grabe, tumatayo balahibo ko. Kaya nga sabi ko, Ha? Walang kuryente? Brown out? Mukhang wala nga. Sandali, may extra kandila akong naiwan sa labas. Kukunin ko lang. Sandali, tol. Huwag mo akong iwan dito. Diyan lang naman Teka, ano yun? Nakikita mo ba yun? Ang alin? Doon sa may bintana, sa tabi ng pinto. Parang may nakasilip na matanda. Sir, huwag niyo naman po akong takutin.
Hindi kita tinatakot. Tingnan mo kasi. Tao yun, di ba? Nakatingin siya sa atin. Sir, sige ha. Mauna na po ako sa inyo. Baka hinahanap na po ako sa amin. Sandali! Huwag mo ko iwan dito. Papa Dudut, bago kami bumalik sa Maynila ay nagtirik kami ng kandila sa transient para kay Lola Saling. Nanalangin din kami para sa kanyang kaluluwa at humingi ng tawad sa panggagambala sa tahanan niya. Pagkatapos noon ay nagpaalam na kami kay Sunny Boy na noon ay nagsimula na ring matakot sa naturang bahay matapos makaramdam ng kababalaghan. Sobrang lala ng trauma na sinapit ko ng mga panahong yon, sa puntong halos 2 buwan din akong natutulog na bukas ang ilaw. Dumoble noon ang bayad ko sa kuryente dahil bawat sulok ng apartment ko ay nakabukas ang ilaw. Hindi pa rin kasi mawala sa isipan ko noon ang itsura ni Lola Saling noong gabing nagpakita siya sa akin. Paminsan-minsan ay dumadalaw pa rin siya sa panaginip ko. May pagkakataon noon na natatakot ako dahil baka bigla na lamang siyang magpakitang muli. Sa kabutihang palad ay hindi naman naulit ang bagay na yon. Sa paparating na araw ng mga patay, sana'y huwag nating kalimutan ang mga kamag-anak nating namayapa na. Ito ang araw kung kailan ay dapat nating alalahanin na minsan din nating silang nakasama sa mundong ito. Dito na po natatapos ang sulat ko sa inyo, Papa Dudut. Maraming salamat po at Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. may kasabihan na sa bawat pintong nagsasara ay merong bintanang nagbubukas. Ibig sabihin sa bawat pagkakataong nawawala ay merong bagong pagkakataon na dumadaloy. Ikaw kabarangay, naniniwala ka ba sa ikalawang pagkakataon? Dear Papa Dudut, nagkaroon na ba kayo ng dream boy? Ako kasi ay oo. At syempre kung mangangarap na lang din ako ay bakit hindi ko pa lubos-lubusin? Kung tatanungin ninyo ako kung ano ba ang tipo ko sa isang lalaki ay sasabihin ko na mabait, makadiyos, maalalahanin, sweet at may respeto sa akin. Karamihan naman sa mga babae ay ganon ang hanap, lalo na kung pangmatagal ang relasyon ng gusto nila. At lahat ng yon ay nakita ko naman sa kababata at kaibigan kong si Juancho. Bago ko po ipagpatuloy ang pagbabahagi ng kwento ko ay hayaan niyo munang batiin ko kayo ng isang mapagpalang araw. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at masayang nakikinig ng paborito kong programa sa radyo na Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Melissa. 31 years old at taga Marikina pero nagtatrabaho ako sa isang advertisement company sa Cubao. Nabanggit ko na lahat ng mga katangiang hanap ko sa isang lalaki ay nakita ko sa kababata at kaibigan kong si Juancho. Totoo yon dahil naging kami noong nasa high school pa lamang. Iisa lang din ang eskwelahang pinapasukan namin ng kolehiyo, bagaman magkaiba kami ng kinuhang kurso. Sabay kaming nakapagtapos. At noong nagkaroon na ng kanya-kanyang trabaho ay nangarap namang kaming bumuo ng sarili naming pamilya. Pareho kaming nasa 25 years old nang magsama sa iisang bubong. Pero taong 2020 ay may nangyari sa aming pinakaiingatang
relasyon, Papa Dudut. Ayoko na talaga! Maghiwalay na tayo, Wancho! Melissa naman! Huwag mong gawin sa akin to! Ayoko maghiwalay tayo! Anong ayaw mo nagloko ka nga, di ba? Paskong Pasko pa naman! Tapos bungad mo sa akin yung ultrasound na babaeng nabuntis mo? Sorry! May magagawa pa ba yung sorry mo? Ilang buwan mo na pala ako nilaloko! Kaya nga sorry! As if may magagawa pa yung sorry mo? Hindi lang talaga kaya ng konsensya ko na magpatuloy pa sa panluloko namin, kaya umamin na ako sa'yo. So ano gusto mo mangyari? Matuwa ako kasi umamin ka na may ebidensya pa ng bata na nabuo nyo ng malanding babaeng yon? Ayos ka rin talaga eh. Melissa, kahit anak ko yung batang ipinagbubuntis niya, wala naman akong planong makisama sa kanya eh. Magsusustento ako, pero... Pero ako pa rin ang pipiliin mo, ganon? Oo! Paano ka nakakasiguro na papayag pa ako sa gusto mo mangyari? Melissa, please. Nagsisisi na ako sa nagawa ko. Inaamin ko, naging gago ako. Okay? Nagpadalos-dalos ako kaya ako natukso. Yun ang totoo. Tsaka maniwala ka o sa hindi, mahal na mahal kita, Melissa. Sinungaling ka! Kung talaga mahal mo ako, sa una pa lang hindi mo ako maiisip saktan. Kapal naman ang mukha mong pinugin ang ulo ko. Hindi ako tanga ah! Matagal na tayo, marami na tayong nalagpasan. Sa loob ng mahabang panahon ng pagsasama natin, ngayon lang ako nagloko. Tao lang ako, nagkakamali rin. Hayaan mo na lang ba na matapos ng ganito yung relasyon natin? Kapal din talaga ng pagmumukha mo ibalik sa akin ng sisi kung bakit gusto ko nang tapusin tong pesting relasyon natin, no? Ang akin lang, intindihin mo naman sana. Anong iintindihin ko? Naiintindihan ko lahat. Sa bibig mo na nanggaling, nagloko ka. Sinira mo yung tiwala ko sa'yo, Wancho. Wala akong pakialam kung ngayon mo lang ginawa dahil ang punto rito, sana hindi mo ginawa. Alam mo, hindi ko alam kung saan mo pinupulit yung mga katwiran mo. Bulok na nga, masyado pang baluktot. Bahala ka na nga dyan! Aalis na ako! Please naman, Melissa, please. Sandali lang. Melissa! Huwag mo akong hawakan! Nandidiri ako sa'yo! Pasensya ka na, hindi ko naman sinasadya eh. Sorry. Wala na sabing magagawa yung sorry mo eh. Tiwala ko na yung sinira mo nung magloko ka. Hindi mo na yung may babalik pa kasi sirang-sira ka na sa akin! Pero alam ko na mahal mo pa rin ako. Ramdam ko yun. Oo! Mahal pa nga kita pero ang sakit-sakit na! Akala mo yata ganun lang kadaling iproseso lahat ng mga pinagtapat mo sa akin? Kung sa'yo madali, sa akin sobrang hirap! Ang sakit-sakit, Wanjo! Yung mga tao sa labas masayang nagdiriwang ng Pasko tapos ako ganito! Nasasaktan kasi niloko mo! Nasasaktan din naman ako eh. Hindi lang ikaw. Saan banda ka nasasaktan? Sige nga! Sa pakikipaghiwalay mo. Wala pa yan sa kalingkingan ng sakit na nararamdaman ko. Kaya wag mong ikukumpara yung pesim pakiramdam mo! Ni hindi ka nga nakukonsensya nung nagloko ka. Ni hindi mo ko naisip na nagpapakasarap ka sa piling ng babae mo, tapos sasabihin mo sa akin na nasasaktan ka dahil gusto ko na makipaghiwalay sa'yo? Lakas talaga ng amats mo eh! Hoy, Wancho! Alam mo na nung una pa lang ayoko na sa mga manloloko. Pero ginawa mo pa rin. Kaya ano pang aasahan mo sa akin? Manatili sa relasyong to at magpakamartir? Hindi ko gagawin yon. Sino ka ba? Please naman, Melissa. Huwag mong tapusin ang ganito yung relasyon natin. Huwag mo akong iwan. Please lang din. Huwag mo na akong pigilan. Hindi ko alam ang gagawin ko kapag nawala ka sa akin. Please, Melissa, please. Kaya mo kang gumawa ng kalokohan mag-isa eh. Alam ko makakaya mo rin na mawala ako sa buhay mo. Sana, bago ka gumawa ng kasalanan, naisip mo muna yung pwedeng mangyari sa oras na malaman ko. Ngayon, kung totoong nagsisisi ka, panagutan mo yung anak mo. Magpakatatay ka sa kanya kagaya ng sinabi mo. Pero ayoko na makisawsaw pa sa buhay nyo. Simula sa araw na to, tapos na tayo. Hiwalay na tayo!
Papadudot, tulad ng sinabi ko ay dream boy ko si Juancho. Pero dahil sa ginawa niyang panloko sa akin ay nawala na rin kaagad ang tiwala ko sa kanya. Nakakalungkot lang dahil alam naman niya na simulat sa pool ay hindi ko kayang konsintihin ang cheating. Malala pa dahil nag-anak siya sa babaeng kasama niyang niloko ako. Kaya naman ako na mismo ang kusang umalis sa buhay niya noong mga panahong yon. Naghiwalay kami ni Juancho kahit na mahal ko pa siya. Mabilis na lumipas ang ilang buwan, nitong 2024 lang ay nakatagpo ako ng bagong pag-ibig sa katauhan ni Allen. Magkatrabaho kami at siya ang pinakatahimik sa amin, Papa Dudut. Nagustuhan ko siya kahit na hindi siya sweet na tao. Sa kabila noon ay maalalahanin naman siya, nakikinig ng mabuti kapag nagkukwento ako. Bagay na na-appreciate ko sa kanya noong kailangan ng kaibigang makakausap. Hindi nga nagtagal ay nagka-developan kami. Nagkagustuhan hanggang sa nagkalakas siya ng loob na sabihin gusto niya akong ligawan. Tapos ay sinagot ko na nga siya pagkaraan ng isang buwan, Papa Dudut. Wow! Ang ganda naman sa cafe na to. Ang cozy at ang ganda ng ambience. Plus points din na masarap ang kape nila at pastries. Saan mo to nahanap? Nakita ko lang sa Facebook. Naghahanap kasi ako ng place na pagdadalhan sa'yo para sa sunod nating date. Baka nabobore ka na sa apartment ko kasi doon lang tayo lagi nagde-date kaya naisip kong lumabas naman tayo. Napaka-thoughtful mo naman. Pero iko-correct ko lang. Hindi ako nabobore sa apartment mo. But thank you kasi dinala mo ako rito. Ngayon lang ako nakapunta rito in fairness. Ako rin. Hindi kasi ako mahilig lumabas at tumambay sa mga cafe. Alam ko naman na bahay trabaho ka lang eh. Ganon na nga. Pero curious lang. Ano yun? Hindi ka ba nabobore? Sa apartment ko? Oo, tsaka sa hindi mo paglabas. Hindi. Baliktad kasi ako. Mas madali ako mabore sa labas kaya mas gusto ko nasa apartment. Wow! May mga tao pala talagang katulad mo. Oo naman, nag-i-exist kami. Huhulaan ko. Nung hindi pa tayo, iniisip mo na weird ako, no? Actually, oo. Pero don't get me wrong, ha? Okay lang naman. Sanay na ako na pag-iisipan o nasasabihang weird. Pero wala namang mali sa pagiging weird. Hindi ka naman gumagawa ng masama. Wala kang inaapakang tao. Hindi lang talaga pare-pareho level ng social battery ng isang tao. Siguro nga nung una, nagtataka lang ako kung bakit pag niyayaya ka naming lumabas uwing-uwi ka lagi. Parang wala pa nga akong matandaan na may gimmick o inuman sa department natin na sinamahan mo. Oo, di talaga ako mahilig gumimik at uminom ng alak. May masama rin kasi akong karanasan sa pag-inom. Talaga? Pwede ko bang malaman kung ano yon? Pwede naman. College ako noon, nasa 3rd year yata. Niyaya ko ng pinsan ko na uminom kasama mga barkada niya. Birthday celebration daw kasi nung isa nilang kaibigan. Sabi magsama pa raw ng iba para marami at masaya. Ayaw ko talaga pero nahiya naman akong tumanggi dahil close rin kami nung pinsan kong yun. Magkaedad lang kami at para nang magkapatid. Kaya ayun, napasubo ako. Sumama ako sa inuman at nalasing. Tapos nabugbog dahil nagkapikunan sila. Damay ako. Wala akong nagawa. Di ako nakalaban dahil hilong-hilo na ako nun. Pagising ko, nasa ospital na ako. Habang iyak ng iyak ang mama ko. Akala niya kasi mamamatay na ako nung araw na yon. Huy, grabe naman yung nangyari sa'yo. Kaya simula nun, ayoko na uminom ng alak. Mabilis akong malasing eh. Mahina sistema ko dyan. Kaya pala. Tama lang na iwasan mo lalo may hindi pala magandang nangyari sa'yo noon. Pero ano palang nangyari sa pinsan mo at mga kaibigan niyang gumulpi sa'yo? Pinabarangay ng mama ko yung mga bumugbog sa akin. Tapos yung pinsan ko na nagsama sa akin malaki ang pagsisisi. Sa huli nagkabati rin naman kami. Dahil di ko naman ugali magtanim ng galit sa isang tao. Sabi ko napatawad ko na siya. Bait mo naman. Masaya ako na kahit paano okay na kayo. Oo, pero di na ako ulit sumama sa mga yaya niya kahit hindi inuman. Ewan, nawalan na ako ng tiwala sa kanya.
Kung ako ang nasa posisyon mo, mawawalan din ako ng tiwala sa pinsan mong yun. Isang beses pa nga lang ako niloko ni Juancho, umayaw na ako. Paano pa kaya kung naipahamak ako, di ba? Kaya nga, pero may parte sa akin na nagsisisi kasi tiniis ko siya ng matagal na panahon. Ha? Anong ibig mong sabihin? Namatay na kasi siya nung pandemic. Tinamaan ng COVID-19. Hindi ko pa alam na may sakit siya nun at binalita na lang sa akin ng tita ko yung nangyari sa kanya. Bago raw siya mawala, paulit-ulit niyang sinasabi na ihingi raw siya ng tawad sa akin. Huli ko na rin nakita yung chat niya na humihingi ng sorry dahil sa nangyari nung mga bata pa kami. Grabe naman yun. Naiiyak ako. Huwag kang umiyak. Nakaraan na yon. Sa ngayon, unti-unti ko nang natatanggap na wala na siya. At napatawad ko na rin naman ang sarili ko. Mabuti naman kung ganun. Pero wag na natin yung pag-usapan. Date natin to eh. Sabagay. Ay, babe, malapit na pala birthday ko. Nakapag-isip ka na ba kung pupunta ka sa bahay para samahan ako mag-celebrate? Tungkol sa bagay na yan, may iba kasi akong plano kaya di ako makakapunta sa inyo. Ganon ba? Sayang. Gusto ka pa namang makasama ni na mama at papa. Alam mo namang hanggang ngayon nahihiya pa rin ako sa kanila, di ba? Tsaka di ko alam kung paano pakikisamahan mga kapatid mong lalaki. Nakwento mo na mahilig sila sa mobile games pero ayoko nun eh. Pasensya na talaga, babe. Papadudot kabaliktaran ng pagiging sweet ni Juancho ang ugali ni Allen. Hindi kasi siya masyadong showy lalo na kapag nasa public kami. Madalas tahimik lamang siya at nakikinig lamang kapag nagkukwento ako. Pero nagkukwento rin naman siya tulad na lang noong date naming yon. Hindi ko naman sila kinukumpara dahil minahal ko naman si Allen sa kabila ng mga ugali niyang yon. Marespeto naman siya sa akin, mabait siya at maalalahanin. Mahiyain lang talaga siya at feeling ko ay nahihirapan siyang i-express ang nararamdaman niya sa pamamagitan ng salita. Bukod doon ay wala pa siyang masyadong karanasan sa pagkakaroon ng karelasyon. Ako ang una niya, kaya naninibago pa rin siya. At bagaman hindi siya ang una ko, naninibago rin ako sa relasyon namin, Papa Dudut. Masasabi ko na kapwa andun pa kami sa stage ng pag-a-adjust kung paano namin sasalubungin ang isa't isa para magtagpo kami sa aming relasyon. Alam ko na medyo matrabaho yon, pero sa nakikita ko naman ay pareho kaming willing na mag-compromise at yon ang pinakamahalaga, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, natuloy ang birthday ko na may dalawang selebrasyon. Una ay sa bahay namin kasama ang pamilya at malalapit kong kaibigan. Pangalawa ay yung kami lang ni Allen. Bale, sinurpresa niya ako sa apartment niya, may pa-wall decoration pa siya at lobo. At may mini cake na rin. Naganda rin siya ng mga paborito kong pagkain, palibasa ay magaling magluto ang boyfriend ko. Bagay na gustong gusto ko sa kanya. Kaya naman sobrang saya ko ng mga panahong yon, Papa Dudut. Sa kabila ng lahat ay hindi pa rin gaanong kapalagay ang loob ng pamilya ko sa boyfriend ko. Nasanay kasi sila na palagi kong kasama si Juancho sa mga family gathering namin. Bukod doon ay sobrang close nila ng mga kapatid kong lalaki. Magkasama silang naglalaro ng mobile games, malapit din ang ex ko, kina mama at papa. Kaya nung naghiwalay kami laking lungkot talaga nila. Lalo na ang mama na parang tunay na anak na ang turing sa ex-boyfriend ko, Papa Dudut. Wow! Ang dami niyo namang pinamili, ma.
Marami ba yan? Kakaunti nga lang yan eh. Sa mahal ba naman ng mga bilihin ngayon? Yan na lang ang mabibili mo sa 5,000. Para sa akin marami pa rin yan. Hindi ka pa kasi nanay. Ano namang pong kinalaman nun? Kapag nanay ka na, ikaw na yung magbabudget sa bahay. Doon mo palang malalaman yung sinasabi ko sa'yo na sa mahal na mga bilihin ngayon, kaunti na lang ang mararating ng pera mo. Si mama talaga. Palagay niyo sa akin hindi nagbabudget. Siyempre, ramdam ko naman po yung sinasabi niyo na pagtaas ng mga bilihin dahil gumagastos din ako. Basta, mas maiintindihan mo ako kapag naging katulad na kita. Matanong ko lang ha, huwag ka magagalit nak ha. Ano po yun? Yung bang boyfriend mong si Allen, may plano kang pakasalan? Po? Sino bang mas matanda sa atin? Ako ba o ikaw? Kayo po. Oh, ako raw mas biging ka pa sa akin. Manaman eh. Totoo naman ang sinasabi ko ah. Bakit, hindi ba? Hindi po. Kakapacheck up ko lang ng tenga sa ear doctor nung nakaraang araw. Kaya tiwala ako na matalas ang pandinig ko. Tsaka nagulat lang naman ako sa sinabi niyo kaya nagtanong ako. Anong nakakagulat doon? Nasa tamang edad na rin naman kayo para magpakasal. Oo nga po. Pero wala pa yun sa plano namin. Ay naku, huhulaan ko. Dahil bago pa lang kayo ni Allen. Kasama na po yun. Pero wala pa talaga sa usapan namin yung kasal. Sige. Concern lang naman ako eh. Kasi kung walang plano yung boyfriend mo na pakasalan ka, baka nagsasayang ka lang ng panahon para sa kanya. Manaman, sobra kayo sa boyfriend ko. Hindi ako sobra. Ayoko lang kasi na magsisi ka sa huli. Ano naman po yung pagsisisihan ko? Sige nga. Na sana nagpakasal ka na at nagpabuntis habang bata pa yung matres mo. Baka nakakalimutan mo, 31 ka na. Sa susunod na taon, lagpas ka na sa kalendaryo, Melissa. Aba, kukunat yan. Sobra naman po kayo sa kukunat. Totoo naman yun eh. Yung anak nga ng kumari ko, 35 na nagpakasal. Ayun, hanggang ngayon, nananalangin pa rin na sana magbuntis na siya. Hindi naman po kasi basta-basta ang pagpapakasal. Tsaka malay natin kung meron pala siyang mabigat na dahilan kung bakit noon lang siya nagpakasal. Ang mabuti nating gawin, manahimik na lang kung wala tayong magandang sasabihin. Grabe ka naman sa mama mo. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Hindi nyo na po kailangang sabihin kahit totoo kung makakapanakit kayo ng ibang tao. Alam ko hindi rin naman nila ginusto yung sitwasyon nila. Mabuti pa ipagdasal na lang natin na magkaroon na sila ng anak. Pati ba naman yan ako pa kailangan magdasal? Pwede bang ikaw na lang? Marami na akong pinagdarasal eh. Ibang klase talaga kayo, ma. Nasabi ko lang naman yun kasi gusto ka namin na magkaanak ng papa mo. Siyempre, hindi na kami bumabata. Wala ka ba talagang balak na ipakita sa amin yung magiging apo namin sa'yo? Meron na naman po kayong apo sa akin. Yung pusa ko. Ay nako, kahit kailan talaga napaka-pinoso po mong bata ka. Hindi na po ako bata. Kayo may sabi niyan kanina, 'di ba? Concern lang naman nga ako sa'yo. Bakit po ba bigla kayo naging concerned sa akin? Kasi kanina nakita ko si Wancho doon sa grocery eh. Si Wancho po? Oo, yung dati mong boyfriend. Okay. Ano pong nangyari? Wala naman. Nagkumustahan lang naman kami. Natuwa ako kasi hindi pa rin nagbabago yung pakikitungo niya sa akin. Siya pa rin yung mabait, palabate, at magalang na Wancho na kilala ko. Tapos mas natuwa ako dahil kasama niya yung anak niya. Talaga po? Oo, ang cute na bata. Yung kinakasama niya, kasama rin ba niya? Yun nga, kinuwentuhan ako na matagal na raw silang hiwalay. Yung babae raw yung nagloko eh. Sumama pa naman sa iba tapos iniwan sa kanya yung anak nila. Grabe, naawa nga ako kay Wancho kasi mukhang pagod na pagod sa pagiging tatay. Ayun, naisip ko, sayang kayo. Kung kayo sana nagkatuluyan, di may anak na rin kayong ang cute na cute. Ma-excuse lang ha, tumatawag si Allen. Ha? May sinasabi pa nga ako, nagkukwentuhan pa tayo oh. Hello, babe? Hi babe, busy ka ba? Hindi naman, bakit? Labas tayo, sunduin kita. Talaga? Saan tayo pupunta? Secret, basta, surprise. Ikaw nawiwili ka na sa pag-surprise sa akin. Oo naman, tsaka sigurado ako magugustuhan mo yung pupuntahan natin. Nakita ko lang yun online, magaganda reviews. Excited ka na ba? Oo naman. Teka, magbibihis lang ako. Papadudot, naiintindihan ko naman si Mama kung nahihirapan pa rin siyang mag-move on sa paghihiwalay namin ni Juancho. Tulad nga ng sinabi ko ay close sila. Parang anak na ang turing sa kanya ng mga magulang ko.
Pero alam naman nila na nasaktan talaga ako ng husto sa ginawa sa akin ng ex-boyfriend ko. At some point ay nagalit din sila ni Papa kay Juancho. Pero siguro ganoon lang din sila, kadaling magpatawad at lumimot. Ako kasi hindi, Papa Dudut, lalo na ako yung ginawa ng mali. Kung tatanungin ninyo kung napatawad ko na ba si Juancho ay oo naman ang sagot ko. Nagalit ako sa kanya ng husto pero mas nanaig pa rin yung pagpapatawad sa puso ko. Kasabay noon ay pinalaya ko na rin siya sa buhay ko. Bago ko nakilala si Allen ay subsob ako sa pagtatrabaho, Papa Dudut. Pero noong naranasan ko ulit magmahal at nahanap yon sa katauhan ng current boyfriend ko, mas naging masaya ko. Kaya naman alam ko sa sarili ko na wala na akong natitirang pag-ibig kay Juancho. Masaya na lang ako na naging mabuti siyang tatay sa anak niya gaya ng kinuwento ni Mama. At wala na akong pakialam sa status nila ng kinakasama niya. Sa kabila ng lahat ay masyado talagang mapang-asar ang kapalaran. Isang linggo pagkatapos ng kwentuhan namin yon ni Mama ay gano'n na lamang ang gulat ko nang makita si Juancho sa bahay kasama ang anak niya, Papa Dudut. Rito? Inimbitahan ko. Chinat ko. Pumayag naman siya. Sabi ko isama niya yung anak niya. Dito na sila kumain ng hapunan. Bakit niyo po ginawa yun? Bakit naman hindi? Birthday ko naman ngayon. Alam ko po pero hindi niyo naman sinabi sa akin na papupuntahin niyo siya. Kung sinabi ko sa'yo, baka umalis ka. Alam ko ayaw mo siya makita kasi hanggang ngayon, hindi ka pa rin nakaka-move on sa nangyari sa inyo noon. Nakapag-move on na po ko pero hindi ibig sabihin nun okay na sa akin na makipagkaibigan sa kanya. Hindi naman ikaw ang pinunta rito ni Juancho. Ako naman, kaya huwag ka na masyado maraming sinasabi dyan. Excuse po tita. Oh, ikaw pala, Juancho. Bakit? Kanina ko pa po kayo hinahanap, nandito pala kayo. Kausap niyo si Melissa. O bakit? May kailangan ka ba sa akin? Meron po. Ibibigay ko po sana tong regalo ko sa inyo, nakalimutan ko ibigay kanina eh. Medyo nahiya po kasi akong iabot. Naku, nag-abala ka pa talaga ha? Syempre tita, hindi ko po pwedeng palagpasin na bigyan kayo ng regalo ngayong birthday nyo. Pagpasensya nyo na po kung hindi maganda yung pagkakabalot ko. Alam nyo naman na wala talaga akong talent sa pagbalot ng regalo eh. Ay, naku wala yun. Sisirain ko naman eh. Sa bagay. Paano? Doon ko na sa sala bubuksan ito ha? Ay, sige po. Samahan ko na po kayo ma. Anong samahan? Hindi, maiwan ka dyan. Mag-usap kayo ni Juancho. Po? Sige na, doon na ako sa sala. Pansin ko parang ang weird ng nanay ko. Bakit naman weird? Parang hindi ka na nasanay kay tita. Hindi kaya ganun kadaling masanay kahit nasabihin mong nanay ko siya. Sa bagay. So, kumusta ka naman? Ayos lang. Good to know. Laki na ng anak mo ah. Tama nga si Mama nung kinuwento niya, sobrang cute ng baby mo. At kamukhang kamukha mo pa. Siyempre, malakas dugo ko eh. Wow, yabang natin, mga 20. Ikaw, kumusta ka naman? Okay na okay ako. Busy sa trabaho as usual. May boyfriend ka na ba? Oo, meron na. Buti naman kung ganun. Ako kasi, balik sa pagiging single. Kaso may anak na kaya single dad. Okay. Hindi mo ba itatanong kung ano nangyari sa amin ng nanay ng anak ko? Nabanggit lang ni Mama na hiwalay na kayo kasi nagloko yung babae. Totoo yun. Nagloko nga siya. Wala pang isang buwan yung baby namin nung malaman ko na matagal na pala niya ako niloloko. Kaya pala tinangka niya rin noon na makunan siya kasi ayaw pala niya ipagpatuloy yung pagbubuntis niya. Buti na lang naging safe pa rin yung anak namin at naipanganak ng maayos. Grabe naman yung sinadyang makunan. Napakawalang kwenta naman niyang ina kung ganun. Ay, may mga ganong tao talaga. Hayaan na natin siya. Takot na takot ako noon para sa anak namin nung malaman ko na sinadya niyang tangkain na makunan siya. Galit na galit ako noon sa nanay ng anak ko. Ang katwiran niya kaya ayaw niyang ipagpatuloy yung pagbubuntis niya. Nagbago na raw yung isip niya. Dahil gusto niya raw sumama dun
sa lalaking nakilala niya na taga-ibang bansa. Kaya nung ipanganak niya yung anak namin, nako, ura-uradang umalis. Ang hirap naman nun. Oo, ang hirap, sobra. First time dad, walang kaalam-alam kung paano mag-alaga ng bata, buti na lang tinulungan ako ng ate ko. Inaral ko rin naman kung paano mag-alaga kaya kahit paano nagamay ko. Pero sobrang hirap na pagsabayin yung trabaho tsaka pagiging tatay. Wala akong masabi. Nalulungkot ako kasi naranasan mo yan. Pero hanga ako sa'yo dahil kinaya mo at kinakaya pa rin hanggang ngayon. Tama ka. Wala akong hindi kakayanin para sa anak ko. Mabuti naman kung ganun. Kayo, ng boyfriend mo, may plano na ba kayo magpakasal? Alam mo, ikaw na yung pangalawang tao na nagtanong sa akin yan. Una sa listahan si Mama. Ganun ba? Pasensya ka na kung naitanong ko. Sana hindi mo maisip na nakikialam ako. Hindi naman. At para sagutin yung tanong mo, wala pa. Tsaka ini-enjoy muna namin yung estado ng relasyon namin. Hindi kami nagmamadali. Papadudot, kahit na nagulat ako sa hindi namin inaasahang pagkikita ni Juancho, ay masaya naman ako dahil napaka-responsable niyang ama sa kanyang anak. At kahit na hindi naging maayos, ang pagsasama nila ng nanay ng bata ay ginawa niya pa rin ang lahat upang maitaguyod ang anak niya. Sa isipan ko ay hindi ko mapigilang humanga kay Juancho. Sa tagal na panahon kasi naming nagsama ay noong ko lang siya nakitang naging dedikado sa isang bagay. At yun nga ay ang pagiging tatay niya. Nagpatuloy ang birthday celebration ni Mama at masasabi kong nawala na rin ang pagkailang sa pagitan namin ni Juancho. Para bang bumalik sa dati ang lahat, Papa Dudut. Naobserbahan ko na kahit matagal din siyang hindi pumunta sa bahay simula nang naghiwalay kami, ay hindi pa rin nawala ang pagiging malapit niya sa mga kapatid ko. At mas lalo na nga kina Mama at Papa. Pakiramdam ko ay mas naging close pa sila noong gabing yon, pero ang pinaka hindi ko talaga makakalimutan ay ang walang tigil na pangaasar at pambubugaw sa akin ni Mama para sa ex kong si Juancho, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pero syempre, Papa Dudut, alam ko pa rin ang limitasyon ko. Hindi na kami ni Juancho at may boyfriend na ako, at kahit na may pinagsamahan kami ay hindi naman magandang makihalubilo ako sa kanya na parang tulad pa rin ng dati. Kaya kahit panay tukso at pasaring ni Mama sa amin ay hindi ko na po sinasakyan. Doon ako nagpaalam sa kanila na matutulog na, pero ang totoo ay makikipagtawagan ako kay Allen sa cellphone. Kinuwento ko kay Allen na pinapunta ni Mama si Juancho sa bahay namin, pero nilinaw ko sa kanya na wala na akong nararamdaman sa ex ko dahil siya ang mahal ko. Kahit na hindi ko nakita ang reaksyon ng mukha ni Allen, alam kong nagulat siya base sa tono ng boses niya. At nasaktan ako dahil ayokong isipin niya na posible pa kaming magkabalikan ni Juancho. Sa huli naniwala at nagtiwala sa akin ang boyfriend ko. At nagpatuloy ang pag-uusap namin sa cellphone hanggang sa makatulog ako. Kinabukasan, inis na inis sa akin si Mama dahil hindi ko raw binubuksan ang pinto ng kwarto ko. Nang tinanong ko kung bakit ay syempre raw magpapaalam sa akin si Juancho at ang anak nito dahil uuwi na sila. Humingi na lamang ako ng pasensya kay Mama at sinabi kong nakatulog na ako sa sobrang pagod. Lumipas pa nga ang mga araw, excited ako dahil malapit nang sumapit ang birthday ng boyfriend ko. Gusto ko siyang sorpresahin katulad ng ginawa niya sa akin noong birthday ko, at gusto kong iparamdam kay Allen na mahal ko siya, na mahalaga siya sa akin. Pero nahihirapan akong mag-isip kung paano ko yon gagawin. Noon kasing kami pa ni Juancho palagi kaming nagse-celebrate kasama ang pamilya ko. Isang araw ay nakatanggap ako ng tawag mula sa isang unknown number at laking gulat ko nang sagutin ko yon, Papa Dudut.
Melissa, please. Teka lang, huwag mo muna ibaba. Mag-usap muna tayo. Nag-uusap na tayo, tsaka teka nga lang. Lasing ka ba? Hindi ako lasing. Nakainom lang, konti. Ginawa ko yun para magkalakas ako ng loob na tawagan ka tsaka kausapin ka. Teka, kanino mo muna hiningi ang number ko? Kanino pa ba? Eh di sa mama mo. Alam mo namang sanggang dikit kami nun eh. Si Mama talaga? Huwag ka na magalit sa mama mo. Ginawa lang niya yun kasi para magkaroon tayo ng koneksyon ulit. Halata nga. Nung nandito ka, paniasar sa atin eh. Kaya ka ba umalis nun? Tapos nagkulong ka sa kwarto kasi naiinis ka sa pang-aasar niya sa atin? Medyo. Naiilang kasi ako. Tsaka bakit kailangan niya pang gawin yon? Eh alam naman niyang may boyfriend na ako. Baka kasi mas gusto pa rin ako ng mama mo kaysa dun sa boyfriend mo. Anong sinabi mo? Oo, teka, huwag kang magagalit. Ha? Nakwento lang sa akin ni tita na magkaiba daw kami. Kumbaga, mas gusto nila ako para sa'yo. Hindi raw kasi mahilig pumunta dyan sa bahay niyo yung bagong boyfriend mo eh. Kaya hindi malapit mga magulang mo sa kanya. Pati na rin yung mga kapatid mo, hindi niya close. Hindi ka tulad ko. Sabi rin ng mama mo, na miss niya na ako. Parang anak na raw kasi yung turing niya sa akin. Sandali, teka ha. Anong teka? Hindi lang ako makapaniwala na sinabi lahat yan ni Mama. Maniwala ka siya hindi. Sinabi niya sa akin yun. Kahit tanungin mo pa siya. Hindi na. Ramdam ko rin naman na ayaw nila sa boyfriend ko, pero hindi sapat na dahilan yon para ipagpilitan nila tayo magkabalikan. Bakit? Hindi mo na ba ako mahal? Hindi na, Wancho. Tsaka matagal na tayong tapos. Melissa, nung naghiwalay tayo, sabi mo mahal mo pa ako. Tapos ngayon hindi na? Parang unfair naman yata, ano? Paano naging unfair yun? Sige nga. Ang bilis naman mawala ng feelings mo sa akin. Ang tagal din natin ha. Nag-live-in pa nga tayo eh. Diba? Napapaisip tuloy ako kung minahal mo ba talaga ako o hindi. Minahal kita para sa kaalaman mo. Pero niloko mo ako. Naghanap ka ng ibang babae bukod sa akin tapos binuntis mo. At kahit masakit kasi mahal pa kita noong mga panahong yon, pinalaya na kita. Kaya wala kang karapatan na isumbat sa akin yung pagmamahal ko sa'yo. Hindi ko naman sinusumbat. Nalulungkot lang ako. Bakit? Dahil may boyfriend na ako at masaya ako sa kanya? Tapos ikaw, niloko at iniwan ng babaeng kasama mong gumawa ng kalokohan sa akin, no? Tama ba? Ay, Melissa naman. Huwag mo naman ipamukha sa akin na kinarma na ako sa kasalanan ko sa'yo noon. At bakit hindi ko ipamumukha sa'yo ang kapal ng apag mong sabihin na mas gusto ka pa rin ng pamilya ko kaysa sa boyfriend ko? Kinumpara mo pa sarili mo sa kanya kaya lalo ako nabwisit sa'yo. Uy, kumalma ka lang. Pwede? Huwag mo ako sigawan. Masakit sa tenga eh. Hindi kita sinisigawan. Masyado kang ano dyan. Tsaka hindi ka ba nakakahalata na umiiwas ako sa'yo? Hindi dahil hindi pa ako nakaka-move on sa atin. Ayoko lang magkaroon pa ng koneksyon sa'yo. Si Mama lang naman yun ang aasar sa atin pero hindi naman ako nagpadala. Umiwas ako. Sana ganun din ginawa mo. Ano ko gagawin yun eh? Mahal pa rin kita. Ano? Oh, huwag mo sabihin na bingi ka na. Ang sabi ko, mahal pa rin kita. Hindi naman ako tumigil na mahalin ka. Hindi rin tumigil na mahalin pero nagawa mo nga ako lokohin. Ang alam ko, pag mahal mo ang isang tao, hindi mo siya sasaktan. Hanggang ngayon ba, hindi mo pa rin ako napapatawad? Napatawad na kita. Pero sa mga sinasabi mo ngayon, para gumagawa ka na naman ng bagong kasalanan sa akin. Makiramdam ka nga. Ayoko na sa'yo. Masaya na ako sa relasyon namin ng boyfriend ko. Mabuti pa wag na tayo mag-usap. Teka, Melissa, sandali lang. Sandali, huwag mo na ibaba. Bigyan mo naman ng respeto yung sarili mo. Huwag ka nang magmakaawa kasi wala ka nang mapapala. Huwag mo na akong guluhin. Ang gawin mo, mag-focus ka dun sa anak mo. Papa Dudut, hindi ko lubos sa kalain na tatawagan ako ni Juancho ng nakainom. Hindi ko rin ine-expect ang mga bagay na sinabi niya sa akin. Sa totoo lang ay hindi na pagmamahal ang nararamdaman ko sa kanya ng mga panahong yon kundi awa na. Awa sa pagiging miserable niya na karma dahil sa ginawa niya sa akin. Alam ko namang sincero siya sa pagtatapat niya sa akin ng feelings pero hindi na talaga Papa Dudut. Ayoko na dahil tapos na kami. Bukod doon ay may ibang lalaki na akong mahal
na walang iba kundi si Allen. Alam ko na nasaktan ko si Juancho dahil sa mga sinabi ko. Pero naniniwala akong kailangan niyang marinig ang mga bagay na yon upang matauhan siya. Okay lang naman sa akin kung close pa rin siya sa pamilya ko. Ako lang naman ang ginawa niya ng masama, hindi ang mga kapatid ko at hindi rin ang mga magulang ko. Pero hanggang doon na lang ang lahat dahil natuto na ako. Sinaktan niya ako kaya ayoko na at kahit na masakit ang mga sinabi ko sa kanya. Alam kong nauunawaan ako ni Juancho. Simula noon ay hindi na siya tumawag sa akin. Hindi na rin siya bumisita sa bahay namin, bagay na pinagtaka ni Mama Papa Dudut. Pansin ko hindi na dumadalaw dito si Juancho Bakit kaya? Hindi ko po alam, Ma. Bakit hindi mo alam? Hindi na ba kayo nag-uusap? Hindi naman po talaga kami nag-uusap. Kayo lang naman yung may gusto na mag-usap kami. Baka lang naman kasi maisip niyong magbalikan. Hindi ko po yan naisip, lalo na may boyfriend ako. Sana naman irespeto niyo yun. Bakit mo ako sinisigawan? Hindi po ako sumisigaw. Naiinis lang ako kasi parang ang manhid niyo. Alam ko naman na hindi kayo close kay Allen pero siya na po yung mahal ko at hindi na si Juancho. Hindi naman po yata tama na ipagpilitan nyo yung bagay na ayaw ko porque gusto nyo. Ay, pasensya ka na Melissa ha. Sa totoo lang, sinabi rin naman sa akin niya ng papa mo. Nakwento ko sa kanya na gustong gusto ko talaga kayo ni Juancho na magkatuluyan. Kahit na may anak siya sa ibang babae, handa naman akong tanggapin yun. Basta magiging kayo sa huli. Pero pinaintindi sa akin ng papa mo na mali yun. Unfair sa'yo, tsaka napakamakasarili ko. Buti pa po si papa naisip yun. Kaya nga humihingi na ako ng pasensya. Hindi mo rin naman ako masisisi. Close kasi talaga ako kay Juancho kaysa kay Allen. Alam ko naman po yun, pero sana mabigyan nyo ng pagkakataon si Allen na patunayan yung sarili niya sa inyo. Kung alam nyo lang kung gaano siya kabait na boyfriend sa akin, mas maiintindihan nyo kung bakit siya ang minahal ko at hindi na si Juancho. Alam ko naman yun. Siyempre, nanay mo ako Tsaka pansin ko lagi kang nakangiti at tsaka excited pagkausap mo si Allen sa cellphone. Parang bumalik ka sa pagkabata. Tsaka sabi mo nga, siya yung nandyan nung kailangan mo ng kaibigang masasandalan. Siguro, nanibago lang talaga kami ng papa mo at ng mga kapatid mo. Pero sila natanggap na nila. Ako lang yung hindi pa rin nakakausad sa inyo ni Juancho mula nung nagkahiwalay kayo. Ang totoo, sinabi sa akin ni Juancho na mahal niya pa ako. Talaga? Anong sagot mo? Ang sinabi ko, wala na ako nararamdaman sa kanya. Na matagal na kaming tapos at dapat mag-focus na lang siya sa anak niya. Tama rin naman. Hayaan mo, hindi ko na ulit kayo tutuksuhin sa isa't isa. Salamat po, Ma. Na-appreciate ko po yan. Basta anak, huwag ka lang magagalit sa mama ha. Hindi naman po ako galit sa inyo. Inis lang, pero wala na yon. Salamat po ulit. Teka po, si Allen tumatawag, sagutin ko lang. Sige, magluluto lang ako dun sa kusina para sa tanghalian natin. Sige po. Hello, babe? Hi, babe. Wait, greet muna kita ng happy birthday sa pinakagwapo kong boyfriend. Naku, nambola ka pa talaga Hindi ko yun bola. Sige, pero thank you sa greetings. So, punta ako dyan sa apartment mo? Hindi na, babe. Ako na lang pupunta dyan sa inyo ngayon. Ha? Sabi ko ako na lang pupunta dyan para makasama ko kayo ng family mo ngayong birthday ko. Napag-isip-isip ko na malungkot pala mag-isa. Lalo ngayon na nandyan ka na at ang pamilya mo na pwede ko namang makasama. Ano ba yan? Naiyak naman ako sa sinabi mo. Ha? Bakit naman? Basta, natutuwa lang ako sa'yo. Pero teka, sabihan ko sina mama at papa. Since wala nang oras magluto, magti-takeout na lang ako ng pang-lunch natin. Ako nang bahala. Ang gagawin mo lang ay pumunta rito sa amin, okay? Sure ka? Pwede naman ako mag-ambag. Hindi na. Birthday mo, di ba? Ang mga may birthday hindi dapat pinag-aambag. Hintayin kita rito sa amin, ha? Sigurado ako matutuwa sina mama at papa. Pati mga kapatid ko kasi gusto ka rin daw nila makabanding. Kahit hindi na sa mobile games.
Magpapaturo raw sila sa'yo mag-chess. Nakwento ko na magaling ka ron eh. Di ba nag-champion ka noon sa school nung sumali ka sa contest? Hala, tagal na nun. Pero sige, tingnan ko kung di pa ako kinalawang sa chess. Hindi pa yan. Tiwala ako sa'yo. So paano? See you later? Yeah, see you later. I love you, babe. I love you more, babe! Happy birthday ulit! Papadudot naging masaya at memorable ang simpleng birthday celebration ni Allen sa bahay kasama ang pamilya ko. Kumpara nung unang beses na pumunta siya sa amin ay mas naging kampante na siya noong araw na yon. Siyempre, dinaldal siya ng dinaldal ni Mama at ni Papa. At masaya ako dahil pansin kong nakakapagpalagayan nila ng loob ang boyfriend ko. Sa katunayan, nasabi sa akin ni Mama na mas gusto na niya si Allen kesa kay Juancho. Natawa na lamang ako sa sinabing yun ni Mama sabay iling. Malaki ang pasalamat ko kay Allen nang dumating siya sa buhay ko. Ayoko na silang ipagkumpara ni Juancho, lalo na tapos na rin naman ang aming kwento. Basta masaya ako sa piling ng kasalukuyan kong nobyo. Sa kabilang banda naman ay wala akong ibang hiling kundi ang tulungan pa rin si Juancho ng may kapal upang makaya niyang itaguyod ang kanyang anak. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat sakaling mapili po ninyong basahin ang aking kwento sa inyong istasyon. God bless po sa Barangay Love Stories. At number 1 po kayo sa aming puso. And more power and God bless sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Melissa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Yaman ng mga magulang ang magkaroon ng mabuting anak. At ang mabuting anak ay nagmumula sa magandang pagpapalaki ng mabuting magulang. Ikaw, kabarangay, isa ka bang mabuting tao? Dear Papa Dudut, nung bata ako ay madalas na sinasabi sa akin ni Mama na huwag raw ako makikipag-usap sa mga hindi ko kakilala. Baka raw kasi may gawin silang masama sa akin o di kaya ay kunin ako para dalhin sa malayong lugar. Ngunit nung tumanda na ako ay narealize ko na sa buhay natin ay meron tayong makikilala na mga estranghero na magiging malapit sa ating puso at ituturing natin na parang isang pamilya. Bago ako dumako sa sulat na pinadala ko sa inyong programa, Papa Dudut, ay pabati muna ng isang masaganang katanghalian sa inyong lahat at sa mga kabarangay natin. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Cecil, 30 years old at nagtatrabaho bilang layout artist sa isang private company sa Pasig City. Pero tubong Antipolo, Rizal kami ng pamilya ko. Doon ako sinilang at lumaki. Solong anak lamang ako ng Mama Edna pero kasama namin sa bahay ang lolo at lola ko na mga magulang ng nanay ko. Kung babalikan ko ang buhay namin noong araw ay masasabi kong may kahirapan. Lalo na't si Mama lamang ang nagtatrabaho sa amin. Dati dalawa sila ni Lola, kaya naman kaya pa naman niyang magtinda sa palengke noon. Pero dahil matanda na siya ay pinahintunan ni Mama. Bali cashier ang nanay ko sa isang 24/7 convenience store na malapit sa simbahan ng Antipolo at ang pasok niya ay 6 na araw sa isang linggo. Maliit lamang ang kinikita niya na siyang pinagkakasya namin na pambili ng pagkain at panggastos sa pang-araw-araw, Papa Dudut.
Itong 350 para sa tubig. Ito namang 700 sa kuryente. Itong 500 pambili ng bigas. Naku, parang kukulangin pa yata tong sinahod ko ah. Hi, Ma! Oh, nak, nandiyan ka na pala. Opo. Magmano ka muna. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Bakit parang natagalan ka yata ng uwi? May ginawa ba kayo sa eskwelahan? Wala naman po. Hirap lang sumakay ng tricycle. Punuan kasi. Akala ko ba sa may pilahan ka naman sumasakay? Opo. Kaso doon nga ako natagalan. Inabot ako ng 45 minutes. Walang masyadong tricycle na dumarating eh. Ang sabi na traffic daw papunta sa may simbahan. Ay, ewan. Ganun talaga. Tumarami na rin kasi ang tao rito sa Antipolo. Dati naman hindi ganyang ka-traffic. Pero kung nagrereklamo ka na sa traffic dito, mas kumusta kaya sa Maynila, di ba? Yun nga po. Naisip ko tuloy, paano na biyahe ko kung sakaling doon ako makahanap ng trabaho? Sa Maynila talaga? Di ba pwedeng sa malapit na lang? Pwede naman po, pero depende kung saan ako makakapasok eh. Ano po yung binibilang nyo? Eto ba? Opo. Sweldo ko. Hinihiwa-hiwalay ko na yung pambayad natin ng tubig at kuryente, pati pambili ng bigas at ulam para hindi na ako malito. Kilala mo naman tong nanay mo. Doon lang ako sa tindahan namin magaling na kahera. Pero pagdating sa sarili kong pitaka, napaghahalo-halo ko rin yung pera ko. Ay, kaso mukhang kakapusin tayo. Maliit lang sinweldo ko ngayon. Gawa ng ilang araw din akong absent dahil sa pagkakasakit. Hala, paano na po yan? Hindi bale, manghihiram na lang ako sa auntie mo pag kinapos tayo. Pero baka tubuan niya po kayo ng malaki. Naalala niyo nung isang beses, nang hiram kayo ng 1,000 tapos tubo 500 na? Isang buwan niyo lang naman yun hinulugan? Oo, ganun nga. Pero hayaan mo na. Buti nga pinahiram tayo. Kung pwede pong wag na lang kayong manghiram, wag na. Kalahati na lang po ng allowance ko ibigay niyo sa akin, tapos yung kalahati, idagdag niyo sa mga gastusin natin. Hindi naman pwede yun, anak. Kaya nga ako nagtatrabaho para masuportahan yung pag-aaral mo. Kung kalahati lang ng kabuang allowance mong ibibigay ko, mahihirapan kang pagkasyahin yun. Ako na pong bahala doon. Kaya ko pong pagkasyahin yun. Tsaka, tulong ko na lang po yun para sa pamilya natin, lalo wala pa naman akong trabaho. Kahit na. Pero wag mong mamasamain ha. Nagpapasalamat ako dahil sa edad mong yan naiisip mong tumulong sa pamilya natin. Kaya lang nag-aaral ka pa. At yun ang dapat mong pagtuunan ng pansin. Hindi ko naman po pinababayaan ang pag-aaral ko. Alam ko, pero ayoko lang mahati ang atensyon mo sa ibang bagay. Lalo na sa kaiisip ng kung paano matutulungan ang pamilya natin. Kaya ko na to. Ako nang bahalang dumiskarte rito. Sige po, pero pangako ko sa inyo kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral, tutulungan ko kayo sa pagtataguyod ng pamilya natin. Hindi na po kayo mapapagod masyado dahil ako na yung magtatrabaho. Salamat kung ganon. Pero bilang nanay mo, responsibilidad kong itaguyod ang pamilya natin. Kung sakali na makakatulong ka na pagdating ng araw, salamat. Pero wag mo pa rin kalilimutan ang sarili mo. Dapat ma-enjoy mo rin yung perang pinaghihirapan mo. Paano ko po gagawin yun? Gumala ka kahit paminsan-minsan. Puntahan mo yung mga lugar na hindi mo pa napupuntahan. O di ba nung bata ka marami kang gustong puntahan? Pangarap mo ngang makapunta sa Baguio, saka sa Ilocos kasi gusto mong magpicture dun sa vegan. Gawin mo yun hanggat bata ka at malakas ka. Parang hindi ko naman po kayang gumala ng mag-isa. Gusto ko kasama ko kayo nila lolo at lola. Kung isasama mo kami, dyan lang tayo sa malapit makakarating. Alam mo naman ang lolo at lola mo, napakabagal maglakad. Tatamarin ka na lang umalis ng bahay. Sobra naman po kayo kina lolo at lola. Ay, nagsasabi lang naman ako ng totoo. Sige po kayo, baka marinig kayo ni lola. Kahit mabagal na maglakad yun matalas pa rin pandinig nun. Mismo. Naalala ko nung kunento niya na narinig daw niya na nag-aaway yung mag-asawa nating kapitbahay. At alam mo ba kung anong pinag-aawayan? Ano po? Babae. Babaero raw yung asawang lalaki. Tapos nabuking nung misis. Kaya yun, inimpake nung misis lahat ng mga gamit saka pinalayas. Buti nga. At narinig po yun lahat ni lola? Oo. Nagulat na lang daw kasi sila ng lolo mo nang may biglang nagsigawan. Abala siya nun sa pagaganchilyo. Kaya habang may kinukuting-ting ang kamay niya, nakikinig naman ang tenga niya.
Ibang klase po pala ang talent ni Lola. Naku, chismosa talaga yung nanay ko. Buti nga hindi ako nahawa sa kanya. O basta anak ha, nagkakaintindihan na ba tayo? Saan nga po ulit yon? Napag-aaral mo munang atupagin mo. Diyan ka muna mag-focus. Yung pagtulong mo sa pamilya natin ay saka na. Kaya ko pa naman. Mangako ka. Opo, ma. Pangako po. Papadudot, kahit na mahirap lang ang pamilya namin at simple lang ang trabaho ni Mama, ay masasabi ko naman na napakabait niya. Mana siya kina lolo at lola na bukod sa mapagpakumbaba ay down to earth din, o yung bang makamasa. Kilala rin sila sa lugar namin bilang mga mabubuting tao. Kaya nga proud na proud ako kay Mama at sa pamilya namin, at nangako ako sa kanila na kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral ay tutulong ako sa pagtatrabaho, Papadudot. Nang mga panahon na yon ay kaka 4th year college ko pa lamang. Medyo dumarami ang mga gastusin sa eskwelahan kaya naisipan kong mag-working student. Nagsabi naman ako kay Mama na nung una ay tinutulan niya. Baka raw kasi mahirapan akong pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral. Pero sinabi ko na kakayanin ko, lalo na't marami rin naman akong bakanting oras. Pumasok ako sa isang karinderya bilang all-around serbedora at dishwasher, Papadudot. Neng, pwede bang makiupo rito sa bangko nyo? Pwede naman po. Wala naman pong gumagamit. Salamat. Ay, Gusto niyo po ba ng tubig? sige. Nauuhaw na rin ako eh. Kukuha lang po ako ng baso at pagsasalingan ko kayo ng tubig. Napakabait mo naman para alukin ako ng tubig. Ito na pong tubig niyo. Salamat. Magkano ba to? Babayaran ko. Naku, hindi na po. Libre po yan. Talaga? May libreng tubig pa pala ngayon? Meron pa naman po. Dito sa karinderya namin, pag kumain kayo, syempre libre na yung tubig. Kaso, di naman ako kumain. Ayos lang po yun. Huwag niyo na pong bayaran yung tubig. Tsaka, nakita ko kasi na mukhang uhaw na kayo eh. Sinabi mo pa. Kanina pa ako naglalako nitong mga paninda kong bimpo, panyo at panghugas ng pinggan dyan sa may palengke. Ay, talaga po? Pero, kumain na po ba kayo? Oo, kumain ako. May baon akong kanin sa kaulam. Kinain ko dun sa may plaza sa tapat ng simbahan. Umupo na lang ako sa tabi. Nabusog naman po ba kayo sa kinain niyo? Oo naman. Kaso, 3:00 na ng hapon ngayon. Natunaw na yun sa tiyan ko, kakalako ng mga paninda ko. Kung ganun, gusto niyo po bang kumain? May merienda po kami rito. Merong palitaw, banana Q, lugaw, tsaka goto. Meron din po kaming mami tsaka sopas. Nako, Neng. Hindi na. Wag na. Wala akong pambayad kung kakain pa ako. Mahina kita ko ngayong araw. Maliit lang maiuwi ko sa pamilya ko tapos mababawasan pa. Kaya lang sabi niyo, natunaw na po yung kinain niyo kaninang tanghali dahil 3:00 na ng hapon. Tsaka oras na rin para magmerienda. Ayos lang naman ako. Matitiis ko pa naman tong gutom ko eh. Saka nabusog na rin ako sa libreng tubig na bigay mo. Salamat ulit. Maglalako pa ako pag nakapagpahinga ako ng konti. Lalo kayong magugutom kapag naglako kayo ng walang kain. Ay, alam ko na po. Ililibre ko na lang kayo ng merienda. Anong gusto niyo? Ha? Sabi ko po, ililibre ko na lang kayo. Hindi na kailangan. Sige na po, mamili na kayo. Alam niyo ba na masarap po magsopas ang tagaluto namin dito, magatas, maraming gulay tsaka masahog. Hindi puro buto-buto ng manok, may makakain po kayong laman. Salamat na lang, pero wag na. Nakakahiya naman sa'yo kung ililibre mo pa ako. Hindi po yun nakakahiya. At saka gusto ko rin naman po na ilibre kayo. Wag na po kayong tumanggi ha. Mas masarap po magtrabaho ng busog. Sige na nga. Mukhang hindi ka na rin naman mapipigilan. Medyo po. Ano pong gusto niyo kainin? Yung sopas na lang. Parang gusto kong umigop ng mainit-init na sabaw.
Sige po, teka lang. At ipaghahanda ko kayo ng order nyo. Salamat. Naalala ko tuloy yung isang babae na nagbigay ng maiinom at makakain din sa akin noon. Talaga po? Oo, pareho kayong mabait. Salamat po. Kaunti lang talaga kumakain sa karinderya nyo pag ganitong oras, no? Pansin ko kasi wala masyadong tao. Nagkataon lang po siguro. Madalas punuan, lalo pag ganitong oras ng merienda. Ito na pong sopas nyo. Wow! Ang bango. Saka mukhang malinamnam. Tama ka nga na magatas at masahog. Sabi po sa inyo eh. Pero mainit din po yan kaya dahan-dahan. Salamat talaga ha. Kahit di mo ako kilala pinainom at pinakain mo ko. Pagpalain ka ng Panginoong Diyos, Neng. Ano nga palang pangalan mo? Cecil po. Ako naman si Ray. Pwede mo akong tawaging Tatay Ray. Sige po, Tatay Ray. Parang kaedad mo na rin kasi yung panganay ko. Teka, tama ba? Ilang taon ka na ba? 20 years old na po ako. Tama nga ako. Magkasing edad nga kayo. Matanong ko na rin kung nag-aaral ka ba? Opo, kaka 4th year college ko pa lang. Pareho kayo ng panganay ko. Pero bakit ka nagtatrabaho rito sa karinderya? Sumasideline lang po ko dahil marami kaming bayarin sa school eh. Mama ko lang po yung may trabaho sa amin kaya medyo kapo sa mga gastusin sa bahay. Ang bait mo naman dahil nagkusa ka ng tumulong sa mama mo. Ayaw nga po niya kasi baka raw mahati yung atensyon ko. Gusto kasi ni Mama focus lang ako sa pag-aaral kaya lang nagkasabay-sabay naman po yung mga gastusin nung magkasakit si na lolo at lola. Kumusta na ang lolo at lola mo? Magaling na po sila. Mabuti naman. Alam mo, naiintindihan ko mama mo. Ayoko rin kasing pagtrabahuin ng mga anak ko dahil hanggat maaari gusto ko pag-aaral lang nila yung atupagin nila. Kaya nga nagsusumikap ako sa paghahanap buhay para masuportahan ko sila. Ang swerte naman po ng mga anak nyo sa inyo. Ako ang maswerte sa kanila. Kahit na mahirap lang ako, sila naman ang yaman ko. At alam ko, ikaw din ang kayamanan ng mama mo dahil mabuti kang anak, Cecil. Salamat po. Kain na po kayo ng sopas bago pa po lumamig. Sige, salamat ulit sa masarap na merienda. Papadudot napakabait ni Tatay Ray. Bagaman bakas sa mukha niya ang pagod dahil sa ilang oras na paglalakad at paglalako ng mga parinda niya ay hindi naman nawala ang determinasyon sa mga mata niya. Kaya kahit ako na pagod na rin ng mga panahong yon, ay para bang nahawaan ng lakas at katatagan niya. Alam ko na maswerte ang mga anak ni Tatay dahil isa siyang masipag at responsableng ama. Nung umalis si Tatay Ray, Papadudot, ay hindi na mawala ang ngiti sa mga labi ko. Aminado ako na gumaan ang pakiramdam ko sa maiksi naming pag-uusap. At kahit na noon lamang kami nagkita, pakiramdam ko ay matagal na kaming magkakilala. Napakarami pa niya sanang gustong ikwento kaso ay kailangan na niya ulit magpatuloy sa pagtitinda. At habang pinapanood ko ang paglalakad niya palayo sa aming karinderya. Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, lumaki akong walang kinamulatang ama nang hindi nito panagutan si mama. Pero matapang akong tinaguyod ng nanay ko sa tulong na rin ng aking pinakamamahal na lolo at lola. Pinaramdam nila na walang kulang sa akin kahit na wala akong tatay sa pamamahay namin. Kaya nga hindi na rin ako nagdamdam sa sarili kong ama. Bagaman may mga pagkakataon na napapaisip ako kung anong pakiramdam nang mayroong tinatawag na papa o tatay. Nagpatuloy pa ang mga araw, dumalas ang pagdaan ni Tatay Ray sa kalendarya namin para kumain. May baon siyang kanin para makatipid at ulam na lamang ang binibili niya. Doon na rin siya nagmemeryenda lalo na kapag may extra siyang pera dahil maganda ang benta niya. Ako ang laging nagsiserve sa kanya kahit na dalawa naman kaming serbedora doon. Gusto ko kasi na makumusta siya at makakwentuhan saglit pagkatapos niyang kumain at kapag wala nang masyadong customer. Isang araw, wala akong duty sa karinderya dahil may klase ako. Nung hapon na yon ay nakita ko si Tatay Ray sa may plaza malapit sa simbahan
habang nakaupo sa isa sa mga bakanting upuan. Agad ko siyang nilapitan para kumustahin, Papa Dudut. Nalaman ko na kaunti pa lang pala ang benta niya tapos ay nadukutan pa siya. Awang-awa ako kay Tatay Ray kaya sinabi ko na gusto ko siyang tulungang magtinda. Nang una ay nagdalawang isip pa siya pero may karanasan naman ako sa pagtitinda. Lalo at sinasama ako ni Lola noong bata ako sa paglalako ng mga kangkong at talbos ng kamote sa barangay namin, Papa Dudut. Ang galing po natin, Tatay Ray. Naubos natin yung mga paninda niyong bimpo. Oo nga eh. May natira pa rito sa mga panghugas ng pinggan pero isasama ko na lang to bukas sa mga ilalako ko. Salamat sa tulong mo, Cecil ha. Kung hindi dahil sa'yo di ako makakabawi sa nawala sa akin. Wala pong anuman, pero nakakapanghinayang pa rin yung pera na ninakaw sa inyo. Nangihinayang din ako. Kaso, iniisip ko na lang na baka mas kailangan nyo nung kumuha kesa sa akin. Paano niyo po nasabi na mas kailangan niya? Ay, naisip ko lang na baka wala na siyang ibang maisip na paraan kaya nagawa niyang magnakaw. Pero di ko sinasabi na tama at mabuti ang pagkuha ng bagay na hindi sayo. Masama pa rin yun. Sabi mo nga, nakakapanghinayang. Kaya lang, ngayon lang naman to nangyari sa akin. Sa tagal ko na rin nagtitinda rito, ngayon lang ako nanakawan. Ayoko namang pakaisipin pa yun hanggang pagtulog ko dahil magtitinda pa ako bukas. Pinagpapasa Diyos ko na lang yung kumuha na sana gamitin niya sa mabuti at kapaki-pakinabang yung pera na pinaghirapan ko. Bilib din po talaga ako sa inyo, lalo na dyan sa mga sinabi niyo. Talaga? Anong nakakabilib sa sinabi ko? Pag iba po yung nagsabi, malamang magagalit sila. Baka nga isumpa pa nila yung nagnakaw sa kanila na may mangyaring masama o kaya malasin. Pero ibang klase kayo kasi di kayo humiling ng ganun sa taong ginawan kayo ng masama. Pinagpasa Diyos nyo pa nga. Naniniwala kasi ako na hindi likas sa ating mga tao ang pagiging masama. Meron lang talagang mga sitwasyon na bagaman di natin ginusto, nangyayari sa atin na siyang nagiging dahilan para makagawa tayo ng kasalanan. Kaya ako sinabing pinagpapasa Diyos ko na lang yung kumuha ng pera ko. Para hipuin na rin ang may kapalang kanyang puso para makapagbagong buhay. Lalo nyo po akong pinapahanga, Tatay Ray. Ikaw naman. Hanga rin kaya ako sa'yo. Kasi tinulungan mo ako magtinda kahit na laking abala nun sa'yo. Hindi po yun abala. Masaya po ako na nakatulong ako. Kung napaparangalan lang ang mga magulang na mabuti ang pagpapalaki sa mga anak nila, tsak, isa na rin ang mama mo. Napakabuti mong bata. Salamat po. Mabuti rin naman po kayong magulang eh. Huwarang ama sa mga anak nyo kaya alam ko na proud sila sa inyo. Ginagawa ko lang ang tungkulin ko bilang tatay. Gusto kong iparamdam sa mga anak ko na wala akong hindi magagawa para mabigyan lang sila ng maayos na buhay. Ay, alam mo, kahit na mahirap lang ang buhay natin, kahit na marami tayong pinagdaraanan sa mundo ng mga bagay o sitwasyon na di natin kontrolado, mahalaga pa rin na huwag tayong mawawalan ng pag-asa sa kinabukasan. Ang ibig po bang sabihin nun, palagi tayong umasa sa mabuti? Oo, kasi nagiging maayos din naman ang lahat sa uli. Nasasabi ko to dahil marami-rami na rin akong pinagdaanan na trahedya sa buhay, lalo na nung binata ako. Tapos, napagtanto ko na di naman pala talaga nawawala ang mga problema o pagsubok sa buhay ng tao. Pero di rin naman yun namamalagi. Ibig sabihin, pwede po akong umasa na magiging mabuti ang sitwasyon ng buhay namin pag nakapagtapos na ako ng pag-aaral at nakapagtrabaho? Oo naman. Ngayon lang naman yung mahirap kasi nga mama mo lang yung nagtatrabaho. Pero alam ko kapag natupad mo na yung pangarap mong makapagtapos at nakakapagtrabaho ka na, giginawa na rin ang pamumuhay nyo. Magiging magaan kasi katukatulong ka na ng mama mo sa
pagtataguyod ng inyong pamilya. Opo, kaya lang, naiinip na po ako. Anong kinaiinipan mo? Gusto ko na pong pabilisin ang mga araw para dumating na yung graduation day ko tapos maghahanap na ako ng trabaho para matulungan si Mama. Nalulungkot kasi ako kapag nakikita kong kinakapos kami sa mga gastusin eh. May trabaho ka naman dun sa karinderya, di ba? Kaya kahit paano, nakakatulong ka sa mama mo. Pero madalas sa baon lang at pambayad sa mga project namin sa school na pupunta yung maliit kong kinikita sa pagtatrabaho sa karinderya. Kung may sumobra, dun ko lang naaabutan si Mama. Kaso, madalas talaga sa idbuls ako. Kaya nga pagsikapan mong makapagtapos. Nang sa ganun mas malaki-laki ang kitain mo. Dahil mas maayos yung lugar na pinagtatrabahuan mo. Sayang naman din kasi kung iiwan mo ang pag-aaral mo. Lalo na't malapit ka ng graduate. Yan din po ang sinabi ni Mama. Kaya nangako na lang ako na tutulungan ko siya kapag nakagraduate na ako. Matutupad yun dahil mabuti ang puso mo. At anuman ang hangarin ng mga tao na may mabubuting puso, nagkakatotoo. Basta, huwag ka lang mapagod magdasal at magpatuloy sa buhay. Yan yung lagi kong sinasabi sa mga anak ko. Na mahal ko sila kaya handa ako magsakripisyo. At alam ko na ganun din ang nararamdaman ng mama mo sa'yo. Nagsasakripisyo siya dahil mahal ka niya. Papa Dudut, na-inspire ako ng sobra-sobra sa mga sinabi ni Tatay Ray. Napakarami niyang aral sa buhay na binahagi at hindi ipinagdamot sa akin ang gabing yon. Na-realize ko na napakarami ko pa talagang hindi alam sa mundo dahil sa edad ko. At mas lalo ko siyang hinangaan dahil sa pagkawais niya sa edad niyang yon. Dinagdag niya na hindi siya naging wais dahil marami na siyang nagawang tama, kundi naging wais na siya mula sa mga aral sa buhay na natutuhan niya sa lahat ng maling nagawa at pinagdaanan niya. Bukod doon ay mas nakilala ko rin siya at ang kanyang pamilya. Lalo akong nakumbinse na isa siyang mabuting padre de pamilya. Habang nagkwekwentuhan kami ni Tatay Ray ay bumili siya ng hamburger at palamig. Ako naman daw ang ililibre niya. Pagkatapos namin kumain ay hinatid niya ako sa sakay ng tricycle at hinintay na makasakay ako para lamang masigurado na ligtas akong makakauwi sa amin. Bago kami tuluyang naghiwalay ng landas, muli siyang nagpasalamat sa tulong ko dahil daw nakarami kami ng benta. Sinabihan niya pa ako na hulog daw ako ng langit, kaya ingatan ako sa pag-uwi ko. Yun din naman ang hiling ko, na ingatan din siya para makauwi ng ligtas sa bahay nila, Papa Dudut. Magandang umaga po sa maganda kong mama. Pakis po. Magandang umaga rin, anak. Teka, bakit po kayo nandito? Akala ko shift nyo. Oo, dapat. Kaso nakipagpalit sa akin yung kasamahan ko. Kesyo magse-celebrate raw sila ng birthday ng anak nila. Kaya mamayang gabi pa ang pasok ko. Ayos lang po sa inyo yon? Oo naman. First birthday din ng bata. Tagal nilang hinintay yun. Pinagpanata pa nila. O sige na, maupo ka na para maipaghain na kita. Sige po. Ano pong niluto nyo? Ayan, nagsangag ako ng kanin saka nagluto ng tosino. Wow! Paborito ko po yan. Kaso, nasan po ang itlog? Nandun pa sa manok ng kapitbahay, nililimliman pa. Joke lang. Ma, ang corny. Ikaw naman? Tumawa ka naman paminsan-minsan sa mga joke ko para hindi yung ako lang mag-isa. Oh, ayan na yung itlog. Katatapos lang maprito. Salamat po. Kayo po, hindi pa kayo kakain? Kakain na rin. Sasaluhan kita pero... Teka, lagay ko lang tong syansi sa lababo. Ayan. Upo na po kayo. Andyan na. Sina lolo at lola po tulog pa? Anong tulog pa?
Kanina pang alas 5 ng umaga gising yung dalawang yon. Alam mo namang hindi nila nakaugali ang magkanin sa agahan. Nagkakapit pandesal lang sila dyan sa tapat ng bahay. Sa bagay, palagi nga po pala nilang ginagawa yun. Oo, yung tumaambay sa labas habang nagkakape. Tapos papasok dito sa atin na sinisipo na pareho. Ganun talaga ang mga matatanda. Mahina na ang resistensya, kaya pinagsusuot ko na sila ng damit na makapal. Pag pinagsabihan mo kasi, sila pa ang galit. Sasabihin naghihigpit daw sa kanila masyado, matatanda na rin naman daw sila. Umuoo na lang ako para walang away. O kain na anak. Kayo rin po. Kumusta ang school mo? Mabuti naman po. Maraming ginagawa. Nakakapagod pero masaya naman. Gusto ko rin naman po yung ginagawa namin Passion mo yung kurso mo Kaya nga sinuportahan kita nung kuhain mo yan. Salamat po. Walang anuman. Mukhang perfect ang pagkakaluto ko nitong itlog Kaya nga po, galing nyo. Syempre. Ay ma, may kukwento po pala ako sa inyo. Ano yon? May nakilala po akong matanda. Ray po ang pangalan niya pero tawag ko sa kanya Tatay Ray. Nagtitinda siya ng mga bimpo, panyo, tsaka panghugas ng pinggan malapit sa may simbahan. Ray na nagtitinda ng bimpo. Parang kilala ko yung tinutukoy mo Talaga po? Oo. Taga dun lang naman siya sa kalapit na barangay natin. Minsan ko na siyang nabilhan nung tinitinda niyang panghugas ng pinggan. Nakikita ko rin siyang tumatambay dun sa upuan sa labas ng tindahan namin. Mabait yun. Paano mo pala siya nakilala? Nagpahinga siya sa karinderya namin, tapos pinainom ko siya, tsaka pinakain ng sopas. Nakita ko kasi sa itsura niya, uhaw at gutom. Napakabait naman ang anak ko. Hindi naman po. Hindi raw. Pero pinainom mo ang nauuhaw, pinakain mo ang nagugutom. Kabaitan ang tawag doon. Mabuting bagay yun. Naaawa po kasi ako sa kanya. Pero mas nanaig po yung pagka-proud dahil alam ko na nagsisikap siya para maitaguyod yung mga anak niya. Masipag talaga yun. Ang alam ko, biyudo na yun tapos may 3 anak. Nakwento na ba niya sa'yo? Tama ba? Opo. Nasabi nga po niya sa akin na namatay na daw sa sakit yung misis niya at simula noon, siya na yung nagtaguyod sa mga anak niya. Oo, nagkakwentuhan din kami noon pero saglit lang naman. Saka parang 1 beses lang. Katulad mo, naawa rin ako sa kanya nung umupo siya sa bangko sa labas ng tindahan namin. Kaya inabutan ko ng maiinom at makakaing tinapay. Nagpumilit pa nga siya na bayaran pero sabi ko libre ko na yun. Pero nahihiya raw siya, kesyo hindi naman siya pulube. May punto, kaya ayun, bumili na lang ako ng paninda niya. Kayo po pala yung sinabi niya na babaeng nagbigay ng maiinom at makakain sa kanya. Naikwento niya? Mukhang ako nga yun. Nakakatuwa naman na pareho po pala nating tinulungan yung iisang tao. Kaya nga. At dahil dyan, nadagdagan yung mga bagay na ikinapaproud ko bilang nanay mo. Bakit naman po? Kasi hindi ka lang mabuting anak. Matulungin ka rin sa mga nangangailangan. Kanino pa po ba akong magmamana di sa nanay kong mabuting role model sa akin? Ay, sinabi mo pa. Papa Dudut, na-miss ko ang bonding namin ni Mama dahil nagkataon din na sabay kaming naging busy sa mga trabaho. Dagdagan pa ng mga gawain ko sa eskwelahan. Hindi na tuloy kami nakakapagkwentuhan o nakakakain ng magkasama kaya ng araw na yon na pareho kaming bakante ay sinamantala ko ang pagkakataon na makasama siya at syempre pati na rin sina lolo at lola nung pumasok na sila galing sa labas. Pagkatapos namin kumain ng pananghalian ay nag-decide kami magsimba at matagal na rin kasi simula ng huling beses kaming lumabas ng magkasama. Habang nasa simbahan ay kita ko na taimtim na nagdarasal sina mama, lolo at lola ko. Doon ako pumikit at nanalangin sa Panginoon Diyos na sana'y gabayan niya ang aming pamilya. Ingatan niya ang mama ko at bigyan pa ng mahabang buhay ang lolo at lola ko. Tulungan din niya ako na matupad ang aking mga pangarap. Siyempre hindi ko kinalimutang banggitin si Tatay Ray at ang kanyang pamilya sa panalangin ko. Naniniwala ko na makapangyarihan ang dasal na mula sa ibang tao, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mabilis na lumipas ang 1 taon at dumating na ang araw ng pagtatapos ko.
Taong 2015 ang graduate ako sa college at kahit na may pasok si mama sa trabaho ay nakipagpalit siya ng shift sa kasamahan niya para lamang makapunta sa graduation ceremony ko. Hindi na noon nakasama sina lolo at lola dahil isang guardian lang ang pwedeng makapasok. Pero sa bahay ay abala silang dalawa sa pagluluto ng paborito kong biko at pansit para raw magkaroon kami ng pagsasaluhan sa pag-uwi namin ni mama. Masayang masaya ako na nabigyan ko ng karangalan ng pamilya ko. Lalong-lalo na si mama. Paulit-ulit niyang sinasabi na nagbunga na ang pinaghirapan niya. At yon ay ang mapagtapos niya ako sa pag-aaral. Binanggit ko ulit sa kanya ang pangako kong pagtulong sa aming pamilya. Ngunit sinabi sa akin ni mama na huwag kong masyadong i-pressure ang sarili ko. Pero syempre matagal ko na rin namang pangarap yon. Kaya nga agad ako nag-apply ng trabaho at makalipas nga ang ilang interview at exam ay naipasa ko ang posisyon na gusto kong pasukan, Papa Dudut. Nag-grocery po ako tsaka bumili na rin ako ng ulam natin. Tapos may ibibigay po ako sa inyo. Teka, kunin ko lang po sa wallet. Ano yan anak? Eto po. Unang sweldo ko po. Ha? Bakit ang dami? Tsaka di naman po marami yan, sakto lang. Sige na po, kunin niyo na. Sige. Pero marami pa rin ito. Tapos nag-grocery ka na, saka bumili ka pa ng ulam. Baka naman kapusin ka na yan, ha? Hindi po ako kakapusin. Sigurado ka? Baka wala ka ng pamasahe o pangkain. Nako, ayusin mo lang talaga yan, Cecil. Maayos po ko, ma. Tsaka sabing hindi nga po ko kakapusin. May pera po ako na tinira para sa sarili ko. Sinabi mo yan, ha? May tiwala ako sa'yo. Oo nga po. Siya, sige. Salamat dito sa mga pinamili mong pagkarami-rami. Wala pong anuman. Excited lang talaga akong mamili para dito sa bahay. Para hindi na natin po problemahin kapag may kailangan tayo. Kinumpleto ko na po mula sa toothpaste, sabong panlaba, tsaka panligo, shampoo, mga toyo, tsaka suka at iba pang ginagamit sa pagluluto. Ay, meron ding biskwit tsaka cupcakes na paborito ni Lola para pag nagutom siya kukuha na lang siya dyan. May kape rin na gusto nila ni Lolo. Naku, siguradong matutuwa ang lolo at lola mo. Napakabait mong apo Pangarap ko po to para sa pamilya natin Ngayon na may trabaho na ako, gusto ko lang to pa rin. Sa susunod na sweldo ko, plano kong ipagpagawa kayo ng salamin sa mata. Ha? Wag na, mahal yun. Kaya naman po ng sweldo ko. Tsaka, para maging malinaw na yung paningin nyo, diba? Naalala ko lagi yung sinasabi na malabo na talaga mga mata nyo. Naisip ko, ipa-check up na natin para magawa ng salamin. Oo, pero nakakahiya naman sa'yo. Bakit naman po? Hindi mo naman kasi kailangang gawin yun. Pera mo yun. Dapat ine-enjoy mo sa sarili mo. Hindi mo ginagastos masyado dito sa bahay o sa akin. Hindi naman po kayo ibang tao. Mama ko kayo, pamilya po tayo. Tsaka, kayo na may sabi. Pera ko yun at masaya ako na gumagastos para sa inyo at sa bahay natin. Siya, sige. Alam ko namang hindi ko na mababago ang isip mo. Ang sabi ko nga, may tiwala ako sa'yo. Na ikaw din hindi mawawalan sa katutulong sa amin. Para sa akin, yung kapakanan mo lang ang mahalaga, lalo't may trabaho pa naman ako. Kahit may trabaho kayo, hindi rin naman kayo madalas bumili ng mga kailangan nyo. Kaya ako na pong bahala doon. Ako na yung bibili para sa inyo. At kahit nasabihin yung hindi ko kayo responsibilidad, gusto ko pa rin kayong alagaan dahil inalagaan nyo rin po ako nung bata ako. Responsibilidad ko yun. Nanay mo ko Hindi ko lang kayo nanay. Kayo na rin po tumayong tatay sa akin Doble-doble yung role na ginagampanan nyo sa buhay ko, kaya malaking pasasalamat ko sa inyo, ma. Yung pagsasakripisyo nyo pa lang para mabuhay ako, yung pagtatrabaho para mapag-aral ako, lahat ng yun kulang pang salitang pasasalamat para matumbasan ko. Hindi mo naman kailangang tumbasan yung mga bagay na ginawa ko sa'yo. Sabi ko nga, nanay mo ko.
Anak kita. At ginagawa ng mga magulang ang lahat ng sakripisyo para sa mga anak nila dahil mahal nila sila. Katulad ko, mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko rin po kayo. Naalala ko po na sinabi rin sa akin niya ni Tatay Ray. Ang ano? Na kaya nagsasakripisyo ang mga magulang dahil mahal nilang mga anak nila. Totoo yan. Ay, kumusta na kaya si Tatay Ray? Simula kasi nung umalis ako dun sa karinderya na pinagtatrabahuhan ko hanggang ngayon wala pa rin akong naging balita sa kanya. Naging busy din kasi ako. Nakikita niyo pa po ba siya na tumatambay sa may tindahan niyo? Hindi na, pero nakita ko siya nitong linggo lang. Bumili siya sa amin tapos kinumusta ko siya. Buti wala masyadong customer kaya nakapagkwentuhan kami. Nalaman niya na ako pala ang nanay mo kaya tuwang-tuwa siya. Di na rin pala siya nagtitinda dahil nagkasakit daw siya. Kaya pinatigil na siya ng anak niya. Hala, magaling na po ba siya? Mukha naman siyang malakas. Kinukumusta ka nga niya. Sabi ko, ayun, busy ka sa trabaho. Sabi niya mag-iingat ka raw lagi at proud na proud raw siya sa'yo. Sana po magkita ulit kami ni Tatay. Diyan lang naman siya sa may kabilang barangay. Pwede mong sadyain kung gusto mo talaga siyang makita. Ang sabi niya, may tindahan na raw siya. Pinundar ng anak niya na sing edad mo nung nakagraduate at nakapagtrabaho na rin. Kaya sa bahay na lang daw siya nagtitinda. Hindi niya na kailangang mapagod kakalako ng mga paninda niya. Nakaka-proud din po sila. Malapit na akong graduate sa college ay umalis na ako sa karinderya na pinagtatrabahuhan ko para mag-focus sa thesis namin. Kailangan kasi namin yung tutukan ng mga kagrupo ko. Simula noon ay hindi na kami nagkita pa ni Tatay Ray. Ewan, pero pag dumadaan ako sa may simbahan o pag binabagtas ko yung kalsada papunta sa palengke ng Antipolo ay hindi ko na siya nakikita sa dati niyang pwesto. Naisip ko tuloy na baka lumipat na siya ng lugar na pinagtitindahan o tumigil na sa pagtitinda. Kaya nga masayang-masaya ako na malaman ang balita na katulad ko ay graduate na rin ang anak ni Tatay na nag-aaral. Masaya ako dahil katulad ni Mama, nagbunga na rin ang pagsisikap niya. Wala akong ibang hangad kundi ang umasenso sila sa buhay at hindi basta makaraos lang. Yun din kasi ang pangarap ko para sa pamilya namin nila Mama, Papa Dudut. Alam ko na malayo pa pero malayo na. Kaya nga nagsusumikap ako ng gusto para maibigay ko ang mga bagay na salat kami noong araw. At syempre para mapatigil ko na ang mama ko sa pagtatrabaho. Isang hapon hindi ko inaasahan na muli kaming magkikita ni Tatay Ray nang pauwi na ako. Basta napaka-random lang noon. May pinuntahan daw siyang taga-hasa sa palengke at naisipan niyang maglakad na lamang pauwi para makapag-ehersisyo. Nagdesisyon kami ni Tatay na magmerienda sa isang lumihan sa kanto para makapagkwentuhan na rin, Papa Dudut. Masarap palang lumihan dito. Oo, lagi nga ako nagpapabili rito para ipang merienda. Bakit parang ngayon ko lang sila nakita? Kabubukas lang ba nila? Oo, ngayong taon lang pero patok na agad sa mga parokyano na naghahanap ng mura pero masarap na ipanlalaman dyan. Sulit na sulit bayad mo rito. Marami pa silang binebentang ibang putahe. Nakita ko nga po sa menu. Ano-ano po bang natikman nyo rito bukod sa lomi? Yung goto nila, saka arroz caldo. Tapos yung mami. Meron din silang siopaw. May sariwang lumpia rin at panalo ang sausawan nila. Wow, marami na po pala. Mahilig kasi akong kumain. Pati na yung mga anak ko. Sukay na nga kami rito eh. At kaya nananaba na rin ako. Bagay naman po sa inyo yung katawan nyo. Sabi rin ng mga anak ko yan. Siguro kasi masyado akong patpatin nung naglalako pa ako ng mga paninda ko. May kapayatan po pero hindi naman sobrang patpatin. Ikaw ba naman maglakad maghapon? Kaya iikot ka susuyod sa palengke at mga bahay-bahay para may benta.
Kapag naaalala ko nga yung mga panahong yun namimiss ko rin yung paglalako. Oo nga pala, nagkita kami ng mama mo nung bumili ako sa tindahan nila. Ay, opo. Nakwento nga po ni Mama kasi nabanggit ko na wala na akong balita sa inyo. Naging busy na rin po ako nung bago ako graduate hanggang sa nakapagtrabaho na ako. Kaya nga masayang-masaya ako na malaman na nasa mabuting kalagayan kayo. Masaya rin akong malaman na nakagraduate ka na at may trabaho na. Nag-alala kasi ako sa'yo nung di na kita nakita sa karinderya. Buti na lang mama mo pala yung kahera dun sa tindahan na tinatambayan ko. Nakwento rin ba niya na binigyan niya rin ako noon ng makakain at maiinom? Opo, sinabihan niyo pa nga raw siya na hindi naman kayo pulube. Oo, pero di ko naman intensyon na mapahiya siya. Okay lang po yun. Gets na yun ni Mama. Sabi niya may point naman daw kayo. Pero mukha raw kasi kayong pagod at gutom. Kaya binigyan niya kayo nun. Alam ko na nagkakawang gawa lang siya kaya tinanggap ko na rin. Saka tama naman siya. Pagod, gutom at uhaw ako ng araw na yun. Katirikan din kasi ng araw. Napakainit. Kahit na may sombrero naman ako kulang pa rin. Tumatagos din sa mahaba akong damit ang init. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa mama mo na binigyan niya ako tapos pinagbilhan niya pa ako. Alam mo ba na siya ang buena mano ko nun? Hala, talaga po? Oo, medyo inaalat pagtitinda ko nung umaga. Wala masyadong customer. Tapos pagod na rin ako. Kaya masaya ako na bumili siya sa akin. At pagkatapos nun, sunod-sunod na ang mga bumili sa akin. Halos maubos nga nun yung mga paninda kong bimpo. Masaya po akong malaman na marami pa rin kayong naging benta ng araw na yun. Oo, swerte ang mama mo Maganda siyang buena mano. Pero syempre, alam ko dahil na rin yun nagsikap pa rin kayong makabenta. Hindi kayo sumuko kahit na inaalat kayo nung umaga. Umaasa pa rin kayo sa mabuti. Sa bagay, may tama ka. Yan po yung sinabi nyo noon sa akin, 'di ba? Huwag tayong mawawalan ng pag-asa dahil nagiging mabuti naman ang lahat. Oo, sinabi ko nga yun sa'yo. At masaya ako na sinaisip mo. Hindi ko po yun kinalimutan. Dala-dala ko sa puso ko. Simula kasi nang marinig ko yun sa inyo, gumaan-gaan yung loob ko. Nung una, natatakot pa ako sa mangyayari sa hinaharap pero na-realize ko, sino nga ba sa atin ang may alam ng mga bagay na hindi pa nangyayari? Tanging Diyos lang. Kaya ginawa ko, nagsikap ako, nagpatuloy, ginawa ko makakaya ko para makapagtapos ng pag-aaral. Hindi rin ako sumuko at umasa ako sa mabuti na makakahanap ako ng magandang trabaho na may maayos na sweldo para sa wakas. Matutulungan ko ng mama sa mga gastusin namin sa bahay. Ganyan nga, Cecil. Kailangan natin tibayan at tatagan ang ating puso sa pagharap natin sa mga hamon ng buhay. At kahit na mahirap, malungkot minsan, tandaan natin na pansamantala lang yun. Habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Yan ang mga katagang sinabi sa akin ni Tatay Ray na magpahanggang sa ngayon ay dala-dala ko pa rin sa puso ko. Dahil sa isiping yon ay mas natutuhan kong i-handle ang bawat sitwasyon ng mabuti. Yung bang kahit may mga pagkakataon na lugmok ako, ay kaya ko pa rin bumangon at magpatuloy. Nangyari yon noong namatay ang lolo at lola ko taong 2020 dahil sa COVID-19. Napakalungkot namin ni Mama. Pero sa kabila ng lahat ay nakausad pa rin kami. Sa kasalukuyan ay hindi na nagtatrabaho bilang kahera ang mama ko at nasa bahay na lamang siya. At ang pinagkakabalahan na lang niya ay ang panggaganchilyo, bagay na kinahiligan ng lola ko noong nabubuhay pa ito. Bukod doon ay palagi na rin kami nagtatravel ni Mama at sabay naming pinupuntahan ang mga lugar dito sa Pilipinas sa pangarap niyang mapuntahan. Pero noong nakaraang birthday niya ay nag-ibang bansa kami. Pumunta kami sa Taiwan at doon namin pinagdiwang ang kanyang kaarawan. Masayang masaya siya dahil first time raw niyang makapunta sa ganong kalayong lugar. Ako rin naman pero mas masaya ang puso ko dahil nabibigay ko na sa kanya ang mga bagay na pangarap lang namin noon.
Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-area ang Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. Ang tatay ang sinasabing unang lalaking inibig ng kanilang anak na babae. Pero minsan ang tatay din ang unang dudurog ng puso ng kanyang dalaga. Ikaw, kabarangay, minsan ba'y sinaktan ka ng iyong ama? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Jem, 19 years old, may daddy issues. Mula pagkabata kasi ay babaero na ang tatay kong si Rico. Lagi kong nakikita noon si nanay na iyak ng iyak dahil meron na namang ibang babae si tatay. Palagi silang nag-aaway dati ni nanay. Hinahayaan nilang makita ko yon at siguro'y dahil bata pa lamang ako ay aware na ako sa pagiging toxic ni tatay. Kaya nadala ko sa pagdadalaga ang galit ko sa kanya, Papa Dudut. At dahil sa daddy issues ko, kaya siguro ako nakatagpo ng best friend na may katulad ko ring problema. Si Bianca, kaedad ko lang din siya. Kaklase ko at siya ang nasasabihan ko sa mga galit ko sa tatay ko. Siyempre, kinakampihan niya ako dahil naiintindihan niya ang pinagdaraanan ko. Dahil ganon din naman siya sa tatay niya. Pero ang alam ko ay mas malala ang tatay ni Bianca kesa sa tatay ko, Papa Dudut. Hello? Beshi? Oh, Bianca. Bakit ka umiiyak? Beshi kasi. Ay, nako. Tatay mo na naman bang problema mo? Bakit? Meron pa bang bago? Ano na naman ba kasing nangyari? Gusto niya mag-shift ako ng course. Nursing na lang daw ang kunin ko para mabilis ako makapunta sa ibang bansa. Ha? Sira ulo ba siya? Kung kailan malapit ka ng graduate, tsaka ka naman niya gustong mag-shift? Hindi talaga nag-iisip yung tatay mo, no? Sarap ipaanod sa baha. Sinabi ko naman sa kanya yan. Pinaliwanag ko na malapit na ako makatapos, tsaka journalism talagang gusto ko. Pero sabi niya, wala naman daw pera sa course ko. Sana, sinabi mo na yan ng passion mo. Hindi naman daw ako mapapakain ng passion ko. Ano bang klaseng tatay siya? Pangarap ng anak hindi masuportahan? Paano na yan? Susundin mo siya. Tumanggi ako. Pero alam mo naman si tatay. Kailangan, lagi siyang panalo. Kaya ikaw na naman tong nagpatalo. Ano bang gusto mong gawin ko? Labanan ko pa siya. Oo! Palagi ka na lang nagre-reklamo sa mga ginagawa sa'yo ng tatay mo eh. Paano ako makakalaban kung binubugbog na niya ako? Binugbog ka na naman? Dahil lasing ulit? Drugs ulit? Binugbog lang niya ako dahil galit siya. Walang kahit na anong alak o droga. Galit lang siya dahil kinukontra ko siya. Alam mo ang tatay mo talaga kahit kailan eh, no? Ano nang plano mo? Susundin mo siya? Gusto kong takasan siya. Go! Suportahan kita dyan. Lumayas ka na sa bahay nyo. Mula nung namatay ang nanay mo, wala nang ginawang tama yung tatay mo eh. May konti pa naman akong ipon.
hihinto muna siguro ako ngayong sem para mag-work tapos... Ay, hindi ka hihinto, Beshi. Sayang oh. Malapit ka nang matapos eh. Ituloy mo pa rin. Patunayan mo sa tatay mo na kaya mo kahit hindi ka niya sustentuhan. Gusto ko naman yung plano mo. Pero kung magpapakatotoo ako, hindi ko kaya, Beshi. Maghahanap ako ng uupahan ko. Siyempre, babayaran ko yun. Iba pa yung gastos sa pagkain ko. Magbabayad pa ako ng tuition. Beshi, paano kung sa bahay ka muna tumira? Mahal ka naman ni nanay eh. Parang anak na ang turing niya sa'yo. Nakakahiya, Beshi. Baka naman maging pabigat pa ako. Sabi mo nga, halos gipitin na rin kayo ng tatay mo sa sustento. Tapos dadagdag pa ako. Ano ka ba? Magaling mag-budget si nanay. Tsaka tumulong-tulong ka na lang sa mga gawaing bahay para bayad ka na. Tapos kung makahanap ka ng sideline, di yun. Mag-abot ka kay nanay kung may pasobra ka. Pero walang pressure. Maiintindihan ka ni nanay. Bala ko naman talagang maghanap ng trabaho eh. Isasabay ko na lang yun sa pag-aaral ko. Mag-aambag ako, syempre. Basta, Beshi, papayag ang nanay mo ha. Tsaka dapat, hindi magalit ang tatay mo sa akin. Baka isipin niya, dagdag pa akong palamunin. Hindi yan. Akong bahala. Mag-impake ka na ha. Uuwi ka na sa amin, Beshi. Punching bag si Bianca ng tatay niya, Papa Dudut. Alam namin yon ni nanay kaya kampante lang din ako na i-offer ang bahay namin sa kanya kasi alam kong gusto rin siyang tulungan ni nanay. Halos maiyak nga ako noon at si nanay noong makitang bugbog sarado si Bianca noong dumalaw sa amin. At minsan pa ay pinilit siya ng tatay niya na sabayan siyang mag-drugs. Tinulungan namin siya ni nanay para ipabarangay ang tatay niya. Ipapahuli na rin sana sa pulis ang tatay niya kaya lang ay naawa si Bianca. Hindi rin niya matiis ang tatay niya. Minsan nga noong nakatambay si Bianca sa tindahan malapit sa bahay nila ay bigla siyang kinaladkad ng tatay niya. Akala noong tatay niya ay inaabangan ni Bianca ang boyfriend niya. Wala namang boyfriend si Bianca. Tumambay lang siya roon dahil ayaw niyang makaharap ang tatay niya sa bahay. Kasama kasi ng tatay niya noon ang mga kaibigan niya. Ang mga kaibigan ng tatay niya ay madalas malaswang tingin kay Bianca. Wala namang pakialam ang tatay niya kahit pinagnanasaan ng mga kaibigan niya si Bianca. Ganon kademonyo ang tatay niya, Papa Dudut. Nagdrama na nga siya. Jem! Lang naman yun, Bianca. Ito naman. Katakot kayo ha. Ngayon pa lang, nagkakampihan na kayo ni nanay. Palibhasa, hindi mo ako makampihan kapag nagtatalo kami ng tatay mo. Lo, si nanay. Sa'yo kaya ako kampi, syempre. Kaya lang nakakapagod na kasi yung away nyo ni tatay gusto ko lang i-prioritize yung mental health ko. Kaya ayaw akong nakikisawsaw sa mga away nyo. Bakit po ba kayo nag-aaway ni Tito Rico? Di dahil sa pambababae niya. Linggo-linggo na lang. Iba't ibang babae ang nahuhuli kong kausap niya. At hindi lang kausap, Bianca ha. Ka-eme na rin. Sinundan nga ni nanay sa motel si tatay dati. Nakipagsabunutan pa sa kabit ni tatay. Ang walang kwenta nitong tatay. Aba, yung kabit pa ang kinampihan. Ayun, tinulak ako sa kanal. Ang kapal na mukha nila. Tita, bakit hindi niyo na lang po hiwalayan? Niloloko na po pala kayo ng paulit-ulit eh. Paano ba? Pinaramdam na sa amin ni tatay na hindi kami mabubuhay kapag umalis kami sa poder niya. Tama naman siya. Siya ang bumubuhay sa amin. Tiis na lang talaga. Diba, Nay? Kahapon nga, nahuli ko na naman. May kausap na ibang babae. Ako, estudyante pa. Ang galing talaga mambola ng tatay mo, Jem. Alam ko yung estudyante na yan, Nay. Last month pa nakaka-date ni tatay yan eh. Last month pa? Pero wala kang sinabi sa akin. Nakakasawa na kasing i-report sa inyo. Wala rin namang nangyayari. Kahit pagsabihan o bungangaan nyo si tatay, hindi pa rin siya magbabago. Babaero pa rin siya hanggang next life niya. Grabe naman po pala si Tito Rico, no? Sweetheart! Jem! Andito kami sa sala.
May tinake out akong liempo. O eto, kainin nyo na. Tiran nyo lang ba yan ng kabit mong estudyante? Saan naman galing yan? Sweetheart naman. Walang papantay sa'yo kahit sino pang bata ang hirap sa akin. Halika nga rito. Pakis nga kahit dalawa lang. Ano ba? Tigilan mo nga ako, Rico. Hindi ako tanga. Alam kong nambababae ka na naman. Kailan ka ba magbabago, ha? Kapag nakita mo na ako sa loob ng kabaong. Huwag ka naman ganyan magsalita, sweetheart. Hindi ko kakayanin kapag nawala ka. Ikaw ang buhay ko eh. Sinungaling! Palagi mo na lang ako sinasaktan. Huwag kang maniwala sa mga chismis. Gusto lang nilang sirain ang relasyon natin. Inggit lang sila dahil meron kang asawang mukhang 30 pa lang. Pogi at matikas, diba? Ay nako, hindi mo na ako madadaan sa ganyan. Hindi mo na ako mabobola. Hindi kita binubola, sweetheart. Isumpa ko pa yan sa harap ng anak natin at itong si... Bianca po, Tito. Beshi po ako ni Jem. Itong si Bianca. Napakaganda naman ng kaibigan ng anak ko. Jem, mag-ayos-ayos ka nga rin naman para hindi nakakaya pag tumabi ka rito sa kaibigan mo. Hello, si Tito Rico naman. Papa Dudut, kumukulo na ang dugo ko noon kay tatay pero hindi ko na siya sinagot pa. Hindi ko na rin siya kasi kinakausap ng mga panahong yon. Ayoko na lang ma-stress kaya hinayaan ko na lamang siya. Alam ko namang wala ring patutunguhan kung mag-uusap pa kaming dalawa. Si nanay naman ay marupok pa rin dahil sa pambobola ni tatay. Tinanggap na lang niya ulit at parang walang nangyari. Parang hindi siya na-stress sa nalaman niyang bagong estudyanteng kabit ni tatay. Sobrang martir ni nanay, Papa Dudut. Alam niyo bang ilang beses nang nagkaroon ng sakit si tatay dahil sa pakikipagsiping niya sa iba't ibang mga babae. Nahawa na nga rin si nanay isang beses. Pero imbes na iwan ay mas lalo pang dumikit si nanay kay tatay. Dahil pinaramdam sa kanya ni tatay na wala nang ibang papatol kay nanay, lalo't nahawahan na siya ni tatay ng sakit. Akala ni nanay, hindi ko alam ang tungkol doon pero napakinggan ko yon habang nagtatalo silang dalawa sa kwarto, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mula nang tumira si Bianca sa bahay, kahit papaano ay naging maginhawa ang buhay namin ni nanay. Masipag ang beshi ko. Kahit na hindi na utusan ni nanay ay siya na ang nagkukusa. Kaya madalas ay nag-relax lamang ako at nakakapag-focus sa pag-aaral ko. Magaling nga itong si Bianca na pagsasabay niya ang pag-aaral, pagtatrabaho at pagtulong niya sa bahay namin. Bilib nga si nanay at parang mas paborito na niya si Bianca kesa sa akin. At ganon din ang nangyari kay tatay. Kung kami ni tatay ay hindi nagbabanding, sila ni Bianca ay madalas magkausap. Kapag umuwi si tatay sa bahay ay lagi silang nagkakausap. Minsan pa nga ay sabay silang nanonood ng basketball. Aaminin kong naiinggit ako kapag nakikita ko ang bonding nilang dalawa. Dahil hindi naman kami nagkaroon ng ganong koneksyon ni tatay. Bakit kaya ni tatay nagagawang makipag-bonding kay Bianca? Pero sa akin na sarili niyang anak ay hindi niya magawa, Papa Dudut. Asan na ba si Bianca? Umalis ba siya ng bahay? Tama na nga po, Tito. Sumasakit yung tiyan ko kakatawa sa jokes niyo eh. Ayun lang pala siya. Maganda naman kasi ang tawa mo. Kaya sige, sumigi ka pa nakalakak. Bianca! Beshi! Ay, uy, Beshi! Kanina pa ako chat ng chat sa'yo eh. Hindi ka nagre-reply. Ay, hala, hindi ko kasi chinecheck yung phone ko eh. Ito kasing si Tito Rico, puro kwento. I-check mo na kaya ngayon. Dalian mo. Ba't di mo na lang sabihin ngayon kay Bianca kung anong kailangan mo?
Kung makapagdemand ka naman sa beshi mo, nak. Huwag ganun. Hindi kita pinalaking ganyan, ha. Nakakaya rito kay Bianca, oh. Hindi ka kasali sa usapan namin. Eh, bakit naman ganyan ka makipag-usap sa akin? Dataka pa ba kayo kung bakit? Mabuti pa tong si Bianca. Kaya akong respetuhin. Ngayon lang yan. Hindi ka pa kasi masyadong kilala. Pusta ano? After a month, makikita na niya kung ano man ang nakikita ko sa'yo. Beshi, okay naman si Tito Rico. Masyado mo lang yata siyang ginajudge. Wow! So si tatay na ba ang bagong beshi mo? At kayo na tong nagkakampihang dalawa, ha? Uy, Beshi, hindi naman sa ganun. Kaya lang... Samantalang dati, lagi mo akong kinakampihan kapag nagsusumbong ako sa'yo tungkol sa kanya. Oh, ako pala tong sinisiraan mo sa kaibigan mo, eh. Bakit ka naman ganyan, anak? Sarili mong tatay, sinisiraan mo sa ibang tao. At ako ba tong masama ngayon? Maliban na sabihin ko sa kaibigan ko ang totoo. Huwag nga kayong manipulative, tay. Kilala niyo ang sarili niyo. Uy, Jem, Beshi, Oo, kilala ko sarili ko. Alam kong mabuti akong ama. Hindi ako perpekto, pero ginutom ko ba kayo ng nanay mo? Pinabayaan ko ba kayo? Obligasyon niyong buhayin kami ni nanay. At saka kung makapagsalita naman kayo, akala niyo consistent kayong magbigay ng pera kay nanay. Kung hindi pa nga siya magmakaawa sa inyo, hindi pa kayo mag-aabot eh. Sa hindi naman palagi malakas ang kita ko eh. Matuto ka naman magpasalamat. Mabuti ka't hindi ako kagaya ng ibang amaryan na tinalikuran ng mga anak nila eh. Parang itong si Bianca. Pinabayaan na lang ng tatay. Di ako gagaya ron. Maayos ako. Di ako nangiiwan ng pamilya. Hindi nangiiwan, pero nang bababae naman. Beshi, huwag ka namang... Kakampihan mo talaga si tatay, ha? Bakit hindi? Wala naman akong ginagawang masama. Ikaw lang tong gumagawa ng problema at ikagagalit mo, Jem. Nananahimik ako rito eh. Tapos pinagbumukha mo kung masama sa harapan ng kaibigan mo. Nakakahiya? Nakakahiya? Talaga ba, ha? Meron kayo nun? Beshi, hindi na tama yung pananalita mo sa tatay mo. Awat na. Oo, sige na. I-check ko na lang yung messages mo sa akin. Wag na. Magsama na lang kayo ni tatay. Tingnan mo tong batang to. Ang lakas ng toyo. Manang-mana sa nanay. Nako, kung masama lang akong tatay, sinaktan na kita eh. Kaso hindi ako ganon. Hindi ako kagaya ng tatay ni Bianca na nambubugbog. Babait ako. Mawat ka na nga, tay. Ikaw na tong kinakampihan ng best friend ko, oh. Kung ano-ano pang sinasabi mo dyan. Magsama kayo ni Bianca! Buisit! Gigil na gigil ako sa pagiging manipulative ni tatay. Ewan ko kung bakit naniniwala sa kanya si Bianca. Hindi na umaandar ang ganong klaseng mga salita ni tatay sa akin at hindi ko naman masisisi si Bianca dahil yon ang unang beses na nakaharap at nakasama niya si tatay. Magsisisi talaga siya kapag tumagal. Malalaman din niya ang kabulukan ni tatay. Nakakaumay ang ganong ugali ni tatay, Papa Dudut. Napakasinungaling. Akala niya siguro nakakatuwa ang pagiging bolero at mayabang niya. Panay ang puri sa sarili hindi naman totoo ang mga sinasabi. Dahil sa pagiging close ni na tatay at Bianca nawala na ng time ang best friend ko sa akin. Hindi na nga kami halos nakakapag-usap. Lagi na lang silang dalawa ni tatay ang magkaut-utang dila. Parang sila pa itong mag-ama, kapag tinitingnan ko sila ay hindi ko maiwasang makaramdam ng lungkot. Bakit napakabait ni tatay kay Bianca pero sa aking anak niya ay lagi siyang walang kwenta. At isang araw ay nalaman ko na ang katotohanan. Si Jem tsaka si tatay. Bakit palagi silang nawawala? Hanapin ko nga. Baka kung ano lang ginagawa ng mga yun. Teka. Ano yun? Anong ingay yun? Puntahan ko nga. Anong ginagawa niyo? Beshi! Anak! Mga baboy kayo! Bakit kayo naghahalikan? Bakit kayo nagyayakapan? Beshi, magpapaliwanag ako. Beshi mo yung mukha mo! Paano mo ito nagawa sa akin, Bianca? Bakit tatay ko pa ang pinatulan mo? Walang kasalanan si Bianca, anak. Kasi ikaw ang may kasalanan ng lahat! Manipulative ka kasi! Pinaniwala mo ang best friend kong mabuti kang tao! Porket alam mong may problema siya sa tatay niya. Kaya
ay inabuso mo ang kahinaan niya. Hindi totoo yan. Hindi namin sinasadyang mahulog sa isa't isa. Nangyari lang talaga ang dapat mangyari. Dapat mangyari? So ano tong ginagawa niyo? Dapat tong mangyari? Wala kang nakikitang masama sa tukaan yung dalawa ng best friend ko? Ang best friend ko na kaedad ko lang? Ano ba, dalaga na si Bianca. Nasa tamang edad na siya. Tama si Rico, Jem. Tsaka ako naman tong nagdesisyon na pagbigyan ng tatay mo eh. Gusto ko siya. Mabait si Rico sa akin at sana makita mo yun. Kung bibigyan mo lang ng chance ang tatay mo. Bianca, ano ba? Naririnig mo ba yung sarili mo? Ilang beses kong kunento sa'yo kung gaano kagaling magmanipula ang tatay ko. Bakit ka nagpabiktima? Hindi ako nagpabiktima. Hindi ka naman kasi nakikinig sa akin eh. Mahal ko ang tatay mo. Ako mismo ang pumili sa kanya. At walang masama kung nagmamahalan kami. Parehas kaming nasa tamang edad na. Kung makapagsalita ka, akala mo wala si nanay sa eksena, ha? Hoy, Tay! Ipaalala ko lang sa'yo, ha? Kasal ka kay nanay! Magkasama pa rin kayo sa iisang bahay! Kaya nga nakikiusap ako sa'yo na hayaan mo na lang kami ng best friend mo na magmahalan. Hindi kami makakasagabal sa'yo. Basta wag mo lang sasabihin sa nanay mo tungkol sa amin ni Bianca. Wow! Wow naman talaga, Tay! Hindi ko alam kung bakit hindi ka kinikilabutan sa mga sinasabi mo. Ayos ka rin talaga eh, no? Bakit? Anong balak mo? Anong balak ko? Magsusumbong ako kay nanay. Paalisin namin si Bianca. Hindi ako papayag sa plano mo. Wala kang magagawa. Nasa tamang edad na rin ako para magdesisyon sa ikabubuti ko. O sige, gawin mo yan. Magsumbong ka sa nanay mo. Pero Rico... Talaga? Magsusumbong ako? Pag nagsumbong ka, tapos na ang sustento ko sa inyo mag-ina. Iiwan ko kayo at magsasama kami ni Bianca. Talaga, Rico? Magsasama na tayo? Oo naman. Kung magsusumbong tong si Jem, pero mukhang malabo eh. Wala naman tong trabaho na ipagmamalaki. Pareha sila ng nanay niya. Paano sila mabubuhay pag wala ako? Talagang gigipitin mo kami, Tay? Kami na nga tong inaagrabyado mo sa pagluloko mo. Pero kami pa rin ang dehado. Hindi naman sana kayo madedehado kung mananahimik ka lang eh. Ang ayos kong kausap. Gusto mo bang makita na nahihirapan ng nanay mo? Kita mo naman sa edad niya. Hindi na niya kaya magtrabaho. Ikaw din. Sa huli, baka ikaw pang sisihin niya. Ang kapal ng mukha mo! Tsaka, Beshi, kapag nagsumbong ka, sisingilin na rin kita sa mga utang mo sa akin, ha? Ilang libo din yun. Saan ka kukuha ng pambayad mo? Oh, talaga? Inutakan ka pa pala nitong anak kong batugan na to? Di paano ba yan? Magsusumbong ka pa ba? Ha, Jem? Talo ka na oh. Wala kang panlaban sa amin ng beshi mo. Nagtawanan lamang sina Tatay at Bianca nang makitang gipit na ako sa sitwasyon nilang dalawa. Pagkatapos noon ay nagbalik sila sa paghahalikan at paglalambingan. Parang hindi nila ako nakikita at nakakasama ng loob yon, nakakasuka silang dalawa. Umalis ako para magpahangin. Ilang araw na wala noon si nanay dahil umuwi siya ng probinsya para alagaan ang bunso nilang kapatid na merong sakit. Kaya siguro yan lakas ng loob ni na Bianca at tatay na gumawa ng kademonyuhan. Habang naglalakad noon ay hindi ko maiwasang maalala ang nakaraan ni Bianca. Bigla ko naalala ang mga kwento niya kung paano siyang na-attract sa mga may edad na lalaki. May mga naging boyfriend siya na halos kaedad ng mga tatay namin. Doon daw siya nakakahanap ng comfort. Doon lang ako napapailing noon, parang kasalanan ko na pinatuloy ko si Bianca sa bahay namin. Parang ako pa ang naging dahilan kung bakit nila pinagtataksilan si Nanay Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ako nagsumbong kay nanay kahit kating-kati na ang dila ko na magsabi kay nanay, pero hindi ko po ginawa, Papa Dudut. Pero pansin niyang balisa ako at madalas kong iwasan si nanay. Nakokonsensya kasi ako at iniiwasan na rin si Bianca. Galit na galit ako sa kanya at wala naman siyang attempt. Nalapitan po ako. Ni mag-sorry ay wala sa kanyang bokabularyo. Tuloy pa rin ang relasyon nila ni tatay. Kapag wala si nanay ay doon sila malayang naglalandian. Kapag andun naman si nanay sa bahay
ay nag-check-in na lamang silang dalawa. Sobrang bigat sa pakiramdam na itago ang sikreto nilang dalawa, Papa Dudut. Pero wala akong magawa, hawak kami ni tatay sa leeg at alam kong tototohanin niya ang pagbabanta niyang iiwan niya kami ni nanay at pababayaan oras na magsumbong ako. At si Bianca, totoo naman kasing malaki ang inutang ko sa kanya. Pero ang inutang ko sa kanya ay ginamit namin ni nanay para pangtapal sa kulang na allowance na inaabot ni tatay sa amin. At napakasakit lang na ginamit ni Bianca yon para gipitin ako sa sitwasyon namin. Grabe ang pinagdaanan ko noon, Papa Dudut. Oh, Nay! Bakit po kayo umiiyak? Ang tatay mo kasi, Jem. Ano na naman bang ginawa niya? May kutob ako na meron na naman siyang bagong kabit. May bago pa ba dyan? Hindi ka na nasanay, Nay. Alam ko namang lagi siyang may kabit, anak. Hindi siya nawawala ng babae. Alam ko rin naman yun. Pero iba kasi ngayon eh. Anong ibig niyong sabihin? Hi, tita! Hi, Jem. Hi, Bianca. Anong pinag-uusapan niyo? Wala kang pakialam. Ito talagang beshi ko. Wala na naman sa mood. Si tita na nga lang ang kausapin ko. Tita, anong meron? Parang pinagsakluban ka ng langit at lupa ah. Ang Tito Rico mo kasi, Bianca. Alam kong may babae siya. Oh, meron ulit? Nagtataka ka ba? Sino kaya yun, no? Nahuli niyo po ba si Tito? Hindi pa. Mag-iimbestiga pa ako. Alam niyo, tita, kung ako lang po, hayaan niyo na po si Tito. Mabait naman po siya eh. Puro trabaho nga lang ang inaatupag niya. Para may uwi siya sa inyo, di ba? Hindi eh. Hindi, Bianca. Alam kong may mali na. Ibang babae ang inaatupag niya. O anong nakakatawa, Beshi? Niloloko na nga nanay mo, ganyan ka pa kumakatawa. Ay, nako. Concern ka kay nanay? Oo naman. Kasi parang nanay ko na si tita. Huwag ka ngang tumawa yan, Jem. Problemado lang ako rito. Ay, nako. Hayaan niyo na si tatay, Nay. Hindi na yun magbabago. Kung meron man siyang ibang babae, na sigurado akong meron, wala ka nang magagawa. Pero kailangan ko pa rin gumawa ng paraan para matigil yon. Alam mo bang, bawas na naman ang binibigay niyang pera sa akin? Kasi sigurado ako, binibigyan niya ng pera ang kabit niya. Ay, oo no. Siguro yung pera ni tatay. Pinambibili niya ng sapatos tsaka bag ng kabit niya. Ano sa tingin mo, Beshi? Ganun kaya yun? Hindi naman siguro gagawin yun ni Tito. Sa inyo pa rin ni tita napupunta ang pera niya. Talaga lang ah. Ay, ano ba to? Tumatawag na naman yung inutangan ko ng bigas natin. Teka nga at sasagutin ko lang. Hoy, Jem. Isang beses pa napaparinggan mo ko ng ganito sa harapan ng nanay mo. Humanda ka. At anong gagawin mo? Isusumbong kita kay Rico. Diyan ka naman magaling eh. Magsumbong sa tatay ko. Oo. At gagalingan ko palalo para iwanan niya kayong mag-ina. Ganyan ka talaga kasama, Bianca? Sumasama lang ang ugali ko kapag kinakalaban na ako. Beshi. Gigil na ako noon, Papa Dudut, sa mga nangyari, lalong-lalo na kay Bianca. Gusto kong hilahin ang buhok niya hanggang malagas. Gusto ko siyang hatakin palapit kay nanay para isumbong siya. Pero hindi ko ginawa at alam kong malaki ang hawak niyang panlaban sa akin. Talo ako kapag nagsumbong ako. Hinayaan ko siyang pagbantaan ako at hinayaan ko siyang malditahin ako at sa isang iglap ay nawala lahat ng amor ko kay Bianca. Nawala ang pagmamahal ko at respeto ko sa kanya dahil sa pagiging kabit niya sa tatay kong walang kwenta.
Kaya naman nakaisip ako ng paraan para gumanti. Hindi na ako papayag na api-apihin na lamang nilang dalawa. Hindi na ako pwedeng manahimik pa, bahala na kung ano ang mangyari. Kahit iwan na kami ni tatay pagkatapos nitong gagawin ko ay wala na akong pakialam. Pinuntahan ko si tatay at Bianca pinuntahan ko ang tatay ni Bianca na si Tito Eric. Sinumbong ko si Bianca at ang relasyon nila ng tatay ko. At tulad nga ng inaasahan, nagalit ang tatay ni Bianca at napakasaya ko. Sigurado ka ba talaga sa sinasabi mo? Totoong kabit ng tatay mo ang anak ko? Opo, Tito. Ako nga po mismo ang nakahuli. At nandyan sila ngayon sa bahay niyo? Opo. Kaya habang nandyan pa silang dalawa, sugurin nyo na. Pasok po kayo. Bianca! Bianca, asan ka? Lumabas ka, ngayon din! Ano nangyayari rito? Sino ka? Ako ang tatay ni Bianca. Umalis ka rito. Hindi ka welcome sa bahay namin. At wag ka magkakamaling saktan si Bianca dahil ipapupulis kita. Nay, hayaan niyo si Tito Eric. Ikaw ang nagpapasok sa kanya rito, Jem. May kailangan kasi kayong malaman. Ano bang nangyayari? Nasaan ang magaling mo asawa, ha? Nasa kusina. Nagluluto sila ni Bianca. Napakahayop talaga! Tita, may tumatawag po ba sa akin? Bianca! Tay, ano pong ginagawa niyo rito? Ano ba yan? Bakit may naririnig ako sumisigaw? Sino ka ba? Ako lang naman ang tatay nito ni Bianca. Ikaw ba si Rico? Ginawa mong kabit ang anak ko! Anong pinagsasasabi mo riyan? Anong kabet? Hindi mo alam? Hindi mo alam na ang mister mo at ang anak ko ay magkarelasyon? Rico! Hindi totoo yan! Nagpapakatatay lang ako kay Bianca dahil wala kang kwentang ama! Anak ka na, nagsisinungaling ka pa! Tama na! Jem, anak ko! Ano ba itong ginawa mo? Pakinggan mo sila, Nay, para malaman mo. Hayop ka, matanda ka na! Pati kaedad ng anak mo, pinatos mo! Ano ibig sabihin nito? Bianca! Sumagot ka, Bianca! Tinatanong ka ng nanay ko! Napakahayop mo talaga, Jem! Meron pa bang masayop sa'yo? Hayop ka! Pinagkatiwalaan kita! Hayop ka pa! Ikaw na magsabi sa akin yan! Eh, ikaw nga nung pumasok sa tatay ko! Ikaw itong sumira ng pamilya ko! Tama na! Tama na! Ano ba nangyayari? Rico! Sabihin mo sa akin ang totoo! Wala! Nagsisinungaling lang sila! Talagang hindi ko pa rin naamin! Tama na! Tay, tama na po! Tama na po! Tama na po! Huwag niyo saktan si Rico! Mahal ko siya! Bianca! Tita, sorry po! Halika nga rito, Bianca! Manang-mana ka sa nanay mo! Malandi ka! Hayop kang babae ka! Sinira mong pamilya ka! Tita! Huwag mo! Aray! Tama na po! Tama na po! Tita! Tama na po! Beshi, tulungan mo ako, please! Sorry, Beshi. Ginusto mo yan. Kaya magdusa ka. Papadudot masakit sa dibdib na makitang nasasaktan ang nanay ko dahil sa mga nalaman niya. Pero mas mabuti na yon para magising na siya sa katotohanan. Hinayaan ko siyang saktan si Bianca at ganoon din si Tito Eric. Hinayaan niyang masaktan ng todo si Bianca para madala ito. Sa unang pagkakataon ay kampi ako kay Tito Eric. Pagkatapos noon ay kinaladkad na nito si Bianca paalis sa bahay namin. Wala nang nagawa si tatay pagkaalis ng magama. Kami naman ang binalikan ni tatay, pinagmumura niya si nanay pero lumaban na si nanay. Nakipag-iwalay na si nanay kay tatay, inunahan na niya si tatay. Natauhan na nga si nanay at wala kong kasing saya ng mga oras na yon. Mabuti na lang talaga at nagsumbong ako kay Tito Eric. Naging magulo
At madugo yun pero mabuti na rin kaysa patuloy kaming sakalin ni tatay sa panggigipit niya. Sa ngayon, Papa Dudut, ay wala na kaming balita kung nasaan sina tatay at Bianca. Ang huli kong nabalitaan ay nagtanan sila. Ako naman ay nakakuha ng trabaho para masuportahan ko si nanay. Huminto muna ako sa pag-aaral para makatulong ako sa pag-ahon namin. Mahirap pero kinakaya. Okay na ito kaysa umasa sa isang walang kwentang ama. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Jem. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag may bago tayong ginusto at hindi agad natin nakuha, normal na malungkot tayo o magdamdam sa Diyos. Pero lagi nating isipin na lahat ng bagay ay may takdang panahon upang matupad. Basta wag lang tayong tumigil sa pananalangin. Ikaw kabarangay, meron ka bang hiling na gusto mong matupad? Dear Papa Dudut, hindi ako relihiyosong tao pero paborito kong Bible verse ang sinasaad ng Kawikaan chapter 19 verse 14. Tungkol po ito sa pag-aasawa. Ayon dito, bahay at mga kayamanan ay minamana sa magulang. Ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Diyos. Minsan ko yung narinig nang naimbitahan akong umaten sa isang church service taong 2019. Doon ko nakilala si Ryla na kapwa ko first timer sa simbahang yon. Pero hindi na naulit ang pagkikita namin dahil sa pandemic. Noong December 2021 ay para bang kusa kaming pinagtagpo ng kapalaran. Nagkita kami sa isang bookstore sa mall sa Mandaluyong. Nakamask pa ang mga tao noon dahil pandemic pa, pero unti-unti nang nasasanay. Doon nagsimula ang constant communication namin hanggang sa niligawan ko siya. Matapos nga ang 2 buwan ay sinagot niya ako, Papa Dudut. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Tuti. 31 years old at isang web developer. Pero bago ko napunta sa posisyon kong ito, ilang taon din akong namasukan bilang katukatulong ng tiyo ko sa tindahan niya ng mga karne sa palengke ng Araneta, Cubao. Wala rin kasing anak ang tiyuhin ko kaya malaking pabor talaga na tinutulungan ko siya sa kanyang business. Pero sinabi ko sa kanya na gusto ko namang sumubok ng ibang trabaho. Bagay na sinang-ayunan niya. Mahusay kasi ako sa computer at gusto ko sanang gamitin yon sa larangan na may kinalaman dito. Nagsimula ang job hunting ko taong August 2022 at kasama ko na noon si Ryla dahil magka-live-in na kami. Kaya lang ay hindi naging madali ang paghahanap ko ng trabaho dahil nagka-problema ako, Papa Dudut. Mahal! Mahal, nandito ako! Hi mahal, kanina ka pa ba rito? Mga 10 minutes siguro. Upo ka na, dali. Sige. Nung nalaman ko kasi na tinuloy mo yung pagpunta sa interview mo, nagmadali talaga akong puntahan ka rito sa malapit para abangan ka. O ano, kamusta interview? Ayun, ligwak. Ha? Anong ligwak? Hindi ako pasado kasi wala raw silang matinong sagot na nakuha sa akin. Pwede ba yun? Baka sila ang hindi matino magtanong. Matino naman yung mga tanong nila. Ako talaga yung may problema. Kasi parang umurong yung dila ko nung ini-interview na ako. Sakto, mainipin pa naman yung HR manager nila. Kitang-kita ko yung pagsasalubong ng kilay niya habang nakikipagtitigan sa akin at hinihintay ang sagot ko. Bakit? Kinabahan ka ba? Medyo.
Nakalimutan ko yung prinactice natin, mahal. Para akong natuod sa pagkakaupo ko. Ang naririnig ko lang nung time na yon ay yung malakas na kabog ng puso ko. Ganyan din naman ako nung unang beses akong interviewin sa trabaho eh. Ayun, di rin ako nakapasa. Sabi nila sa evaluation ko, hindi raw ganun yung klase ng empleyado na hinahanap nila. Dapat daw attentive at may kumpiyansa sa sarili. Saan ko naman uhugutin yun? First time ko nga lang mag-apply, di ba? Pero hindi ko naman na first time. Pangatlong job interview ko na to pero lagi pa rin akong ligwak. Nagkataon lang siguro yun, mahal. Ewan ko. Parang nawawala na ako ng pag-asa na matatanggap ako sa in-applyan kong trabaho. Wag naman. Naniniwala pa rin ako na matatanggap ka. Pero hanggang kailan ko ba dapat subukan? Hanggang matanggap ka. Dapat lalo ka magpursige. Alam ko na pursigido ka naman. Pero habang wala pang tumatanggap sa'yo, huwag kang sumuko. Magpatuloy ka lang. Thanks, mahal. Oh, bakit malungkot ka pa rin? Nahihiya na kasi ako sa'yo. At bakit ka naman nahihiya sa akin? Kasi grabe yung suporta mo sa akin. Pinapractice mo ako sa pagsagot ng interview. Tapos kapag wala kang pasok sa trabaho sinasamahan mo pa ako o di kaya inaantay pagkatapos ng interview ko. Katulad ngayon pero... Pero ano? Pero laging bad news yung sinasabi ko sa'yo. Ayoko lang makita na malungkot ka mula sa pagiging excited na malaman kung anong result ng interview ko. Wala namang kaso yun. Normal na reaksyon yun kasi umasa tayo na matatanggap ka. Pero hindi ibig sabihin mawawala na tayo ng pag-asa. Alam mo, nakikita ko sa'yo na determinado ka. Masipag ka rin at matyaga. Siguro sa ngayon pinanghihinaan ka lang ng loob dahil nga sa nangyari kanina sa job interview mo. Pero wag mong hayaan na kainin ka ng pagkabigo mong yun. May kasabihan nga na try and try until you succeed. Hindi ba try and try until you die? Sira, hindi ka pwedeng mamatay. Kailangan mo munang matanggap sa trabaho. Joke lang. Pero thank you talaga kasi ang comforting na mga sinabi mo. Narealize ko tuloy na tama ka. Dapat subukan ko pa rin. At wag ako basta-basta sumuko. Yan, ganyan nga. Kaya hayaan na muna natin yung nangyari sa interview mo kanina. Kumain tayo ngayon ng masarap, mag-celebrate tayo. Bakit naman tayo magse-celebrate? Hindi naman ako nakapasa. Pero pumunta ka pa rin sa interview. Humarap ka doon kahit kabado ka. Yun palang worth it na para i-celebrate. Kaya wag ka nang kumontra dyan. Ako na bahala, okay? Okay, pero ako na o-order. Ako na. Steady ka lang dyan. Carry ko na to. Papadudot naging kami ni Ryla noong February 2022. Siya ang first girlfriend ko at yon ang unang pinakamasayang Pasko ng buhay ko kasama siya. Ulila na kasi ako sa mga magulang at wala ring kapatid. Ang tiyuhin ko na lamang ang nagpaaral at kumupkop sa akin. Hindi ko masyadong feel ang Kapaskuhan dahil nga lagi kaming abala ng tiyo ko sa business niya. Kaya nang dumating si Ryla ay naranasan ko mag-celebrate ng Pasko. Hindi rin siya rin ang humimog sa akin na ituloy na ang pag-a-apply ng ibang trabaho. Kaya lang, nakaka-frustrate dahil madalas ligwak ako sa mga interview. Lagi kasi akong kinakabahan at nauutal. Pero malaki ang pasasalamat ko kay Ryla dahil hindi niya ako sinukuan kahit na sinukuan ko na ang sarili ko. Nagpatulong or napakatulong ang mga sinasabi niya para ma-relax ako at talaga namang pumapanatag sa akin ang mga yon. Bukod doon ay gustong-gusto ko rin ang pagiging optimistic niya. Kaya nga hindi nagtagal pagkatapos ng ilang pang mga pagsubok ay natanggap ako sa isang maliit na lending company bilang computer technician. Sobrang saya ni Ryla nang ibinalita ko yon sa kanya at excited siya sa pagsisimula ko sa trabaho. Nang makumpleto ko na ang requirements na kailangan, bumalik ako sa naturang kumpanya upang pumirma ng kontrata. Binigyan na nila kaagad ako ng schedule kung kailan ako magsisimula sa probationary period ko. Papadudot. Ito, pinagluto kita ng lunch. Baka mamaya walang kantin doon o kaya malayo mga bilihan ng pagkain.
Thank you, mahal. Nag-abala ka pa talaga. Aba, mag-aabala talaga ako kasi unang araw mo sa trabaho ngayon. Excited ka na ba? Oo, pero kabado rin ako. Bakit ka naman kinakabahan? Kasi ngayon pa lang ako magtatrabaho sa isang kumpanya. Kayang-kaya mo yan. Magaling ka naman makisama eh. May mga suki ka na nga sa tindahan ng tsuhin mo. Di ba, nakwento mo na hinahanap-hanap ka nila pag bumibili sila ng karne? Oo, pero iba pa rin yung environment dun sa papasukan ko. Sigurado, iba-iba rin ugali ng mga katrabaho ko. Alam mo, hindi mo naman responsibilidad na makuha loob ng lahat ng katrabaho mo eh. Kasi pumasok ka doon para magtrabaho, hindi para i-please yung ibang tao. Sa bagay, may punto ka. Ganyan din kasi ko nung unang araw ko sa trabaho noon. Parang lahat gusto kong kaibiganin. Bida-bida ba? Akala ko kasi kailangan yun para magtagal ako sa trabaho o gumanda yung tingin nila sa akin. May iba naman akong nakaklose. May iba na ayaw sa akin kahit wala naman akong ginagawang masama. Tapos, narealize ko na lang na oo nga pala. Hindi ako nag-apply doon para makipagkaibigan. Ayos lang naman na pakisamahan ko sila pero ayoko na uli umabot sa punto na sobra akong invested sa mga buhay-buhay nila. Doon kasi nagsisimula yung chismis. At kapag puro chismis na lang yung inatupag ko, wala na ako natatapos sa mga trabaho ko. Tatandaan ko yung mga sinabi mo. Pero sa pagkakakilala ko sa'yo, hindi ka naman chismoso. Kaya siguro hindi ka masyadong madadala sa mga ganon. Ay, pero teka, alam ko na kung saan ka dapat umiwas. Saan? Eh di dun sa mga babaeng lalandi sa'yo. May ganun ba dun? Aba oo, talamak yung mga ganon sa trabaho. Kahit nga may asawa na o boyfriend, pag natipuhan ka, lalandiin ka talaga. Haharot-harutin ka. Hindi naman ako magpapaharot sa kanila, mahal. Dapat lang. Kung di, alam mo na kalalagyan mo, tuti. Oh, bakit naman yan ang tawag mo sa akin? Seryoso kasi ko kaya tinawag kita sa pangalan mo. At seryoso rin ako na hindi ako magpapaharot sa mga babaeng yun. Unang-una may girlfriend ako at ikaw yun. Ikalawa, bakit ko naman sisirain yung tiwala mo sa akin? Ay, pasensya ka na, mahal. Alam ko namang loyal ka, pero hindi ko lang mapigilang mapraning. Hindi ka naman praning. Kung nag-aalala ka kasi sabi mo nga talamak yung kabitan sa corporate job, normal na reaksyon lang yun. Kaya dapat kong gawin bigyan ka ng assurance na hindi masisira ang relasyon natin dahil dun. Salamat, mahal. Napanatag na ako. Ikaw talaga? Pero walang anuman. Basta, maniwala ka sa akin. Good boy yata tong mahal mo. Ay talaga? Dapat lang kasi magaling kaming mga babae makaamoy ng nagsisinungaling na boyfriend. Kapag napatunayan kong may iba ka at taga dun sa pinagtatrabahuhan mo, babalatan ko kayong dalawa ng buhay. Parang nawala na yung kaba ko sa first day of work ko ah. Saan na napunta? Sa'yo, mas kinabahan na ako sa mga sinabi mo. Hoy, eto naman. Biro lang. Pero feeling ko, masyado ako nagpadala sa emosyon ko. Di bale, kiss na lang kita para makabawi. Gusto ko yan. Dalawa ah. Para good luck kiss na rin. Grabe siya! Humirit pa talaga, pero sige na nga. Dalawa na kung dalawa. Papadudot kung ilalarawan ko ang pakiramdam ko ng araw na yon sa trabaho ay masasabi ko na para akong bumalik sa unang araw ng pasukan. Nung nag-aaral pa lamang ako. Mahiyain kasi talaga ako at tahimik at hindi pala kaibigan. Wala akong ginawa kundi ang ngumiti at tumango habang pinapakilala sa lahat ng empleyado kada department ng kapalitan ko sa naturang posisyon. Masasabi ko na nabawasan na lamang ang hiya ko at pagkailang ko kinahapunan dahil naging busy na ako sa pagbutingting ng kung ano-ano. Dahil nga sa may abilidad naman ako at tiwala ako sa kakayahan ko, ay dumami ang mga ginagawa ko sa trabaho. Kumbaga'y naging all around ako at wala naman akong reklamo dahil nagsisimula pa lamang ako. Nakakapagod oo pero masaya naman ako dahil hindi na karne ng baboy at manok ang binubutingting ko. Hindi naman po sa ingrato ako, sobrang nagpapasalamat ako sa tiyuhin ko dahil kinupkop at pinag-aral niya ako. Masaya rin po ako kasi binigyan niya ako ng trabaho sa shop niya ng ilang taon. Pero alam ko papadudot na meron pa akong potensyal at ibubuga pagdating sa ibang bagay.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot mabilis na lumipas ang isang linggo. Masasabi ko na unti-unti na ako naging komportable sa trabaho ko. Mabait at madaling pakisamahan ng mga kasama ko at masaya rin si Ryla dahil nakikita niyang nag-e-enjoy ako. Isang araw ay nagulat ako nang inassign ako bilang driver ni Crisel, assistant ng boss namin. Nagawol kasi ang company driver namin at dahil may lisensya naman ako at kakayahan na magmaneho ay pinakiusapan ako ng management na humalili muna na maging driver. Pansamantala lang naman hanggat wala pang nakukuhang driver, kaya tinanggap ko na rin. Ang gagawin ko ay ihahatid at susunduin ang boss namin at si Crisel tuwing may mga meeting sila sa labas. Malaking bagay yon dahil napaka-traffic sa Metro Manila at sobrang hassle rin kung magko-commute sila. Pero may mga pagkakataon na si Crisel lang ang madalas kong hinahatid at sinusundo papunta sa mga meeting niya sa labas bilang proxy ng boss namin. Busy kasing tao yon at malaki naman ang tiwala niya kay Crisel bilang assistant. Kaya nga madalas na kami lang dalawa ang magkasama. Bagay na hindi ko naman binigyan ng mali siya noong una, Papa Dudut. Kumusta po, ma'am? Okay naman, maayos yung kausap ko. Mukhang matutuloy yung partnership na gustong mangyari ni boss. Eh di kung ganon, congratulations in advance na po. Salamat. Pero maaga pa para mag-celebrate. Ganon na rin po yun. Balita ako, marami-rami na rin daw kayo na i-close na deal. Kaya sigurado ako na makukuha niyo tong isang to. So narinig mo pala yung tungkol sa mga ganon Ay, nako, sorry po. Hindi naman sa pagiging chismoso. Ayos lang. Alam ko naman na madalas akong pagchismisan sa trabaho. At wala naman akong reklamo doon. Hindi naman po chismis ang tawag kapag mabuti at maganda yung sinasabi nila sa inyo. Tulad nung narinig ko, mabuti at magandang balita yon. Salamat, Tuti. Ikaw ha, masyado mo namang pinapalaki ang ulo ko. Po? Huwag mo na akong pinupo. 30 years old pa lang naman ako. Sige ka. Baka tumanda ako bigla niyan. Okay. Paano? Alis na ba tayo? Mamaya na. Rush hour na eh. Sigurado gapang na naman sa EDSA. Maiipit lang tayo doon. Sa bagay, palipas na lang muna tayo ng ilang minuto. So, kumusta ka naman sa trabaho natin? Ayos naman. Naninibago pero unti-unti ko na rin nagagamay. Normal lang naman yon kasi first job ko pa lang naman to. First job mo? Talaga? Oo. Anong pinagkakaabalahan mo nung hindi ka pa nakakapasok sa amin? Tumutulong ako sa meat shop ng tiyo ko sa palengke sa Araneta, Cubao. Tindero ako doon madalas. Talaga? May pwesto pala kayo doon eh. Doon pa naman ako laging namamalengke. Siguro nakabili ka na sa tindahan namin, hindi pa lang tayo magkakilala. Tingin ko hindi pa. Vegan ako eh. Kaya hindi ako bumibili ng karne. Ay, okay. Pero baka mapakain ako ng karne kung ikaw ba naman ang mag-aalok sa akin. Ha? Ang sabi ko, minsan namimiss ko rin kumain ng karne. Sa bagay, 1 taon pa lang naman akong vegan. Mahirap din, lalo't mahilig talaga ako sa pork and chicken. Pero matagal na rin yung 1 taon. Kaya kung ako sa'yo, ituloy-tuloy mo lang, lalo na simulan mo na. Sabi nga ng girlfriend ko, huwag kang sumuko sa bagay na gusto mong makamit. Oh, may girlfriend ka na pala? Oo, meron na. Matagal na kayo? Mag-1 taon pa lang sa December. Bago pa lang pala. Pwede pa. Pwede pang ano? Sabi ko, pwede na siguro tayong umalis. Suungin na natin yung traffic. Meron pa kasi akong pupuntahan pagka-out ko sa trabaho. Nako, sana kanina nyo pa sinabi. Para naman nakaalis na tayo. Ayos lang, wala namang kaso. Hindi naman ganun kahalaga yung pupuntahan ko. Sigurado kayo? Oo. Baka nga hindi na ako tumuloy kasi nagbago na pala ang isip ko. Baka magmukmuk na lang ako sa bahay habang inuubos ko yung natira kong bote ng wine.
Papa Dudut, dumalas ng dumalas ang pasimpleng hirit ni Crisel sa akin. Kinatagalan ay hindi na ako naging komportable at madalas ay nananahimik na lamang Papa Dudut. Pero makulit siya, maingay at may pagkamaharot. Dati sa likod siya umuupo pero kapag hindi namin kasama ang boss namin sa sasakyan hanggang sa tumabi na siya sa akin sa passenger seat. Hindi ko siya dinadaldal sa buong panahon ng pagmamaneho ko dahil hindi ako ganong klaseng magtrabaho. Kaya nga lagi akong distracted pag panay ang kwento niya. Siguro inaikwento na ni Crisel ang buong buhay niya sa akin, Papa Dudut. May 2 anak daw siya sa dati niyang asawa na nasa poder nung tatay. Hindi naman daw siya malungkot kasi malayo sa kanya ang mga anak niya dahil civil naman sila ng ex-husband niya. Gustong gusto raw niya yung buhay na walang iniintinding iba. Pero binibisita pa rin naman daw niya yung mga bata kapag may okasyon. Bukod doon, ongoing daw ang annulment nila. Hindi ko naman tinanong pero kinuwento na lamang niya bigla. Hinayaan ko na lamang siya dahil nga mas mataas pa rin ang posisyon niya kesa sa akin. Pero isang araw ay nagulat ako dahil nakatanggap ako ng mensahe mula sa kanya dahilan para maggalit sa akin ang girlfriend ko na si Ryla, Papa Dudut. Mahal naman eh. Tama na sabi, nakikiliti na ako. Yan kasi, nandaya ka sa game natin. Tapos ayaw mo pang aminin kaya dapat kang parusahan. Gusto ko namang maparusahan mo. Pero hindi naman yung ganito na mamamatay na ako sa kakatawa. Kinakabag na ako tsaka sakit na lampang ako. Nako, parang alam ko na ibig sabihin ng ngiti mong yan, mahal. Aba dapat lang. Hindi lahat ng gusto ko kailangan sabihin ko. Dapat ramdam mo na yon. Uy, may nag-text sa'yo. Sino raw? Basahin mo nga. Unknown number eh. Ang sabi. Aray ko naman, mahal. Bakit ka ba namamalo? Dapat nga sipain ko pa mukha mo eh. Sino to nag-text sa'yo? Bakit ganito mag-text to? Ha? Tingin nga. Ayan, basahin mo. Ang sabi, I love you daw. Sino yan? Hindi ko kilala to, mahal. Kilala mo to. Imposibleng random text to. Sino yan sabi eh? Baka na wrong send lang. Teka, tatawagan ko nga para pagsabihan. Hello? Ma'am Crisel? Sinong Crisel yan, ha? Boss ko. Boss mo? Oo, yung nakwento ko sa'yo. Akin na nga yung cellphone mo. Hello? Ryla Ito ba yung naman! Crisel? Ako nga. Eh ikaw, sino ka? Makinig ka ha? Ila-loudspeaker ko to. Sino ba to? Ako lang naman si Ryla, girlfriend ni Tuti. Yung sinabihan mo ng I love you. Oops! Sorry. Na-wrong send lang ako, ate. Medyo lasing na kasi ako eh, kaya naduling na ako sa mga contacts ko. Siguraduhin mo lang. Dahil kung hindi... Wala naman akong intensyon na landiin yung boyfriend mo eh. Akin na nga yung cellphone ko. Pasensya na po kayo, Ma'am Crisel. Hindi na po mauulit. Humingi ka rin ng pasensya sa kanya, mahal. Ayoko! Bakit ako hingi ng pasensya dyan? Ryla naman. Alalahanin ng boss ko pa rin to. Pasensya na. Walang problema. Basta next time, dahan-dahan sa pagiging palengkera ha. Ang cheap mo kasing pakinggan kanina eh. O siya, bye! At ako pa talaga yung cheap na palengkera? Ang kapal ng muka! Mahal, huminahon ka nga muna. Paano ko hihinahon eh nakakabastos yung Crisel na yon? May I love you pang nalalaman? Akala ba niya naniniwala ako sa kanya na wrong send lang siya? Malay mo nagsasabi naman siya ng totoo. Tsaka base sa boses niya mukha siyang lasing. Baka naman lasing-lasingan para maharot ka niya. Umamin ka nga. May namamagitan ba sa inyo ng babaeng yon? Siyempre wala. Paano kung may iba ka na pala tapos kunwari ka lang na masaya ka pa sa akin? Wala akong iba. At hindi kunwari na masaya ako sa'yo dahil masaya talaga ako sa'yo. Pero hindi pa rin ako naniniwala sa Crisel na
Papadudot lang yan! Sinadya niya na mag-send ng I love you sa'yo! Kung sinadya man niya yon, mahalaga hindi ako nag-respond. Tsaka ako rin naman nagulat sa text niya eh. Naku, Tuti! Umayos ka! Alam mo na kahahantungan natin! Hindi mangyayari yan dahil mahal kita. Papadudot, doon ko na nga kinuwento kay Ryla ang tungkol kay Grisel. Kilala naman niya ang boss ko sa pangalan pero hindi niya akalain na korsonada pala ako nito. Pero nilinaw ko sa girlfriend ko na wala akong gusto kay Grisel. At dahil may tiwala naman sa akin si Ryla ay nagkabati rin kami ng araw na yon. Abot langit ang kaba ko at patong-patong na inis naman ang naramdaman ko kay Grisel dahil sa pagte-text niya sa akin ng I love you. Kinabukasan sa trabaho ay nagsorry siya sa akin at nakainom lang daw talaga siya ng mga panahong yon. Akala ko ay okay na pero hindi pa rin pala, Papadudot. Alam ni Grisel na may girlfriend na ako pero hindi pa rin siya tumigil sa kakalandi sa akin. Kahit na kinausap ko na siya at sinabihang hindi ako komportable. Minsan kahit na rest day ko ay nagte-text siya sa akin para lang magpahatid sundo sa mga personal niyang lakad, Papadudot. Nag-o-offer na lamang siya ng extra pay pero tinatanggihan ko siya. Barangay Love Stories. Papadudot, dahil sa pagtanggi ko kay Grisel na ihatid sundo siya tuwing rest day ko, ay hindi naging maganda ang imahe ko na nakarating sa boss namin. Nang mga panahong yon ay kakaisang buwan ko pa lamang sa trabaho. Hindi pa ako nare-regular at natatakot ako na baka makaapekto ang mga pinaparating niyang negatibong komento tungkol sa akin sa boss namin kapag lumabas ang evaluation ko. Bukod doon ay laging pinagmamalaki ni Grisel na marami siyang kilalang abogado kaya wala raw akong laban sa kanya sakaling magreklamo ako. Kaklose din niya ang karamihan sa mga katrabaho namin at kampi ang mga ito sa kanya. Sa katunayan, may isang beses na narinig kong pinagchichismisan nila ako. Nagsipulasan na lamang sila noong makita akong dumating at dahil maliit lang naman ang opisina namin ay talaga namang dama ko kapag meron silang pinag-iinitang empleyado. Isang araw ay hindi na ako nakatiis kaya kinausap ko na nga si Grisel. Papadudot. Ma'am, pwede ko po ba kayong makausap? Marami akong ginagawa eh. Tungkol saan ba yan? Hindi na kasi ako komportable na laging bukang bibig ng mga tao rito sa kumpanya. Kung pagchismisan nila ako, akala mo nakagawa ako ng masama. Nako, maling tao ang kinakausap mo, Tuti. Dapat ilapit mo yung concern mo sa HR, hindi sa akin. Ayoko naman pong may mamemohan. Kaya nga kayo na lang kinausap ko. Ano bang kinalaman ko rito at ako ang dapat mong kausapin tungkol dyan? Teka nga, huwag mong sabihin ako ang tingin mong pasimuno ng mga chismisa nila tungkol sa'yo. Bakit hindi po ba? Aba, sumusobra ka na. Baka nakakalimutan mong mas mataas pa rin ang posisyon ko sa'yo. Hindi ko po nakakalimutan yun. Pero ginagamit nyo na lang sa akin yung posisyon nyo para mapasunod nyo ako. At nung hindi nyo ako nakuha, siniraan nyo ako sa mga katrabaho natin dito. At kahit na sa boss natin, kung ano-ano pa rin yung sinasabi nyo. O ngayon, alam mo na kung anong kaya kong gawin. Mali ka talaga ng binangga. Matagal na akong nagtatrabaho rito. Kabisado ko na ang galawan ng bawat empleyado, lalong-lalo na ni boss. Higit kanino man, ako ang pinagkakatiwalaan niya dito. Mabigat ang timbang sa kanya ng mga ginagawa at mga sinasabi ko rito. Kaya ingat ka, Tuti. Pwede kong bulungan si boss pag nairita ako sa'yo. Pero wala naman akong ginawang masama sa inyo para siraan nyo. Wala nga, pero matigas ka eh. Hindi ka madala sa mga pasaring ko sa'yo. Hindi ka makuha sa simpleng paglandi. Masyado kang loyal dun sa girlfriend mong palingkera. Huwag mong pagsasalitaan ng ganyan ng girlfriend ko. Labas siya rito. Oh, ang sweet naman, pero nakakasuka kayo. Sa bibig nyo na mismo galing. Nilalandi nyo ako kahit alam nyo na may girlfriend ako. Sino sa atin na nakakasuka? Hoy, magdahan-dahan ka sa sinasabi mo. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. In case nakalimot kayo kung hanggang saan lang kayo. Alam mo, so far,
Ikaw pa lang yung bukod tanging lalaki na hindi ko nakuha. Lahat kasi ng nilandi ko, bumibigay sa akin. Pero ikaw, mailap ka. Bakit ba kasi masyado kang loyal sa girlfriend mo? Kasi mahal ko si Ryla. Ay, hindi naman totoo yung pagmamahal na yan. Napatunayan ko ng hanggang salita lang yan. Sa una lang yan masaya. Pero sigurado ako na sa bandang huli, masusuka ka na sa umay. Sigurado ako, iiwan ka rin ni Ryla. Kasi, ganyan ka lang. Anong ganito lang ako? Yung walang binatbat, walang ipagmamalaki. Yung tipong dehado pa na maregular sa trabaho. Kaya sigurado ako na kapag hindi ka natanggap dito, back to zero ka na naman. Wala kang karapatang sabihin yan. Hindi mo ako kilala. Hindi na kita kailangang kilalanin ng husto para masabi ko na wala kang kwenta. Kilala na kita dahil inoobserbahan kita. Di ba ilang job interview na ang binagsak mo bago ka nakapasok dito sa amin? Paano mo nalaman yan? Siyempre, close ko yung HR dito. Close ako sa lahat ng empleyado ron. Kaya marami akong alam sa'yo. Pero hindi naman basihan yun para tratuhin mo ko na para bang wala na ako mararating sa buhay. Mas malayo ang mararating mo sa buhay kung papayag kang makarelasyon ako. Pwede kitang ilakad sa boss natin para mapabilis ang evaluation mo. Mare-regularize ka. Tapos, kukumbinsihin ko siya na i-promote ka para tumaas agad ang sahod mo. Lahat ng yon, kayang-kaya kong gawin. Basta pumayag ka lang sa gusto kong mangyari. Ayoko. Hinding-hindi ako papayag sa gusto mo. Eh di sige. Ikaw ang bahala. Pero tandaan mo, ikaw din ang kawawa. Minsan kasi, dalasan mo rin yung paggamit dyan sa utak mo. Wala kang mararating kung puro ka na lang puso. Papadudot ang mabuting intensyon ko na kausapin ng maayos si Crisel at ipaliwanag ang nararamdaman ko tungkol sa buong sitwasyon namin ay minasama niya. Hindi ako natuwa sa nangyari pero mas may ikinagalit pa ako. Yon ay ang matapos niyang totohanin ang sinabi niyang mas sisiraan ako. Hindi lang sa boss namin kundi sa lahat ng kapwa namin empleyado sa kumpanya. Ang sama-sama ng loob ko noon kay Crisel at kahit na ayaw kong magpaapekto ay hindi ko pa rin naiwasan. May isang beses na kinausap na ako ng boss namin para pagsabihan tungkol sa mga sumbong at paratang ni Crisel sa akin at hindi naman ako nakasagot kasi biglang bumalik yung nararamdaman ko tuwing may job interview ako. Yun bang kinakabahan at nauutal. May mga araw din na para bang ayaw ko nang pumasok sa trabaho at lahat ng yon ay naikwento ko kay Ryla. Galit na galit ang girlfriend ko. Nagsabi rin ako sa kanya na gusto ko na lamang mag-resign. Inunawa ako ni Ryla at sinuportahan niya ang desisyon ko. Mabilis nga na lumipas ang 1 linggo at nagulat na lamang ako dahil biglang sumulpot sa nirerentahan naming apartment si Crisel, papadudot. Ayoko lang magkasakitan kayo. Magkakasakitan talaga kami kasi ang kapal ng mukha niya pumunta rito. Mas makapal ang mukha mo. Anong sinabi mo? Mahal naman. Nakakabwisit! Ano ba kasing ginagawa niyan dito? Bakit ka ba kasi pumunta dito sa apartment namin, Crisel? Tsaka paano mo nahanap tong address namin? Eh di tinanong ko sa HR, tanga. Hoy! Bawal yung ginawa mo! Wala ka nang pakialam doon. Bubunutin ko talaga lahat ng buhok mo sa anit eh! Mahal, huminahan ka nga muna. Hindi mo pa sinasagot yung tanong ko. Bakit ka pumunta rito? Gusto ko lang talagang humingi ng sorry sa'yo. Kasi kung hindi dahil sa akin, hindi ka magre-resign sa trabaho. Hindi ko naman sinasadya na siraan ka sa boss natin at sa iba pang empleyado. Sorry na, Tuti. At sa palagay mo, may magagawa pa yung sorry mo?
Hindi ikaw ang kinakausap ko kaya manahimik ka! Paano kung sabihin kong ayoko? May magagawa ka ba? Ay, kahit kailan talaga wala kang class. Ang ingay mo! Ikaw ang walang class! Malandi ka! Ano sabi mo? Sandali, okay? Hindi tayo magkakaintindihan kung ganyan kayo eh. Ikaw, Crisel, kung yun lang naman pala pinunta mo rito, nag-abala ka pa talaga. Nakukonsensya kasi ako. Hindi ako pinapatulog sa gabi tuwing naaalala ko yung nangyari. Kaya nga sinabi ko sa sarili ko na gusto kitang makita para naman makahinga ako ng tawad sa'yo ng personal. Okay na yon. Pinapatawad na kita. Ganun lang yon? Patatawarin mo agad yung haliparot na yan? Hoy, Tuti! Parang wala naman yata sa lugar yung pagiging mabait mo. Sa kanya na mismo nang galing, siniraan kanya sa boss nyo at sa lahat ng tao sa trabaho, kaya ka napag-initan! Oo nga. Pero para matapos ng lahat at umalis na si Crisel dito, sige, handa naman akong patawarin siya. Ewan ko sa'yo! Para naman nagtatanga-tangahan ka! Makakaalis ka na, Crisel. Huwag ka na rin magpapakita sa amin. Teka lang, sandali! Ano ba bang kailangan mo? Pinatawad ka na ng boyfriend ko! Umalis ka na dito! Teka, madaling-madali ka naman na umalis ako. Aalokin ko pa nga si Tuti na bumalik sa amin para magtrabaho. At bakit naman niya gagawin yon? Para maging personal driver mo? Tapos magpapahatid sundot ka? Raila, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Ang kapal kasi ng mukha niyang babaeng yan eh! Sige na kasi. Umayag ka na, Tuti. Sorry. Pero ayoko na ulit bumalik sa kumpanya na yon. Kaya makakaalis ka na. Tanga lang ang tatangge na hindi bumalik doon. Huwag kang ang tanga, Tuti. Hindi nga raw, di ba? Bingi ka ba? Hindi ka makaintindi? Manahimik ka! Ikaw ang manahimik! Masyado kang mapapel! Napaka-desperada mo! Ayaw na nga bumalik ng boyfriend ko sa inyo eh! Kaya umalis ka na dito bago ko mataluban yung mukha mo! Papadudot na awat ko naman si Raila nang sabunutan niya ulit si Crisel. Muli ay kinumbinsin naman niya ako ni Crisel na bumalik sa kumpanya na pinagtatrabahuhan niya pero tumanggi muli ako. Pagkatapos noon ay padabog siyang umalis sa apartment namin pero laking gulat namin ni Raila nang pumunta naman siya kinabukasan. Pero may dala na siyang cake at mga lobo para peace offering daw. Nag-away na naman sila ni Raila kaya nag-decide na akong ipablatter sa barangay si Crisel para hindi na siya makalapit sa amin. At ganun nga ang nangyari pero pagkalipas ng ilang araw ay may nakarating sa aking balita na panay daw parinig nito sa social media tungkol sa akin. Pero hindi naman ako apektado dahil wala akong ginawang masama. Hinayaan ko na lamang siya kahit na gusto siyang idemanda ni Raila. Kinatagalan ay tumigil din siya tapos ang huling balita ko ay na-admit na raw si Crisel sa isang mental institution. Thankful ako na hindi rin ako na regular sa kumpanyang yon dahil yung mga sumunod ko namang inaplayan ang siyang pinagtatrabahuan ko na sa ngayon bilang web developer. Sabi nga ni Raila, redirection daw ang tawag doon kasi alam ng Panginoon na mas may better place pa para sa akin kesa sa lugar na iniwan ko. Kaya nga payo ko sa mga kabarangay natin ay huwag matakot sumubok at huwag din kaagad sumuko. Mabalik tayo doon sa paborito kong Bible verse na tungkol sa pag-aasawa. Yun kasi ang bukang bibig sa akin ni Raila matapos niyang mag-yes sa wedding proposal ko sa kanya nitong Valentine's Day ng 2024. Sinabi niya sa akin na nahanap na raw niya ang kanyang Kawikaan 19 verse 14 sa katauhan ko. At sa susunod nga na taon ay plano na naming magpakasal ng babaeng pinakamamahal ko na walang iba kundi si Raila. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. God bless po and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Tuti. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1
Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan dahil sa pagiging desperado nating makamit ang isang bagay, kadalasan ay nagkakamali tayo. Kaya nga importante na suriin natin ang ating sarili upang hindi na tayo makapagdesisyon ng hindi naaayon. Ikaw, kabarangay, naging padalos-dalos ka na ba sa iyong mga pasya? Dear Papa Dudut, good day sa inyo at sa mga bumubuo ng Barangay Love Stories, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Solana. 29 years old, taga Cardona, Rizal at isang online seller. Pero dati ako nagtatrabaho sa isang private company. Sa kasalukuyan ay buntis ako sa first baby namin ng husband ko pero meron na akong unang anak sa ibang lalaki. Panati ko talaga ako ng programa ninyo, Papa Dudut, at hanggat maaari ay wala akong kinakaligtaang episode sa radyo. Kumbaga ay hindi kumpleto ang pananghalian hanggat hindi kami nakatune in kay Papa Dudut. Tapos isang araw ay naisipan kong magpadala ng sulat sa inyong programa upang marinig ko namang umere ang sarili kong kwento. Kahit naman paano ay merong makukuhang aral at inspirasyon ang mga kabarangay natin sa mga karanasan ko sa buhay. Magsisimula ang lahat taong 2023 kung saan ay sa edad kong 27 years old ay gustong-gusto ko nang mag-asawa. Kaya lang ay wala pa nga akong boyfriend noon, bagay na nakadagdag pa sa aking frustration. At palagi ko yung sinasabi sa aking nanay, Papa Dudut. Grabe na yun. Anong grabe? Yung classmate ko nung elementary at high school ay mag-aapat na yung anak. Tignan niyo yung post niya dito sa Facebook. Pinakita niya yung pregnancy test niyang positive. Dami nga nag-congrats sa kanya. Talaga? Tingin nga. Galing, di ba? Kasing edad mo lang din yan, ano? Mas matanda po ako ng 1 taon sa kanya. Ibig sabihin, 26 years old pa lang siya tapos nakaapat na anak na? Mismo. Ako, napakasipag naman nila mag-asawang gumawa ng bata. Hayaan mo na po, buhay naman nila yan eh. Sa bagay, mahalaga lang naman dun hindi napapabayaan yung mga bata. Kahit mag-anak pa sila ng 100, ayos na ayos lang. Grabe naman po sa 100. Aba, nangyayari naman yun Kami nga 18 magkakapatid, di ba? Mas grabe pala kayo, Nay. Ay, ewan ko sa'yo, Solana. Minsan napaka-OA mo. Sobra naman po kayo. Oh, totoo naman. Diyan pa lang sa mga reaksyon mo, akala mo unang beses mo palang narinig na 18 kami magkakapatid. Sensya na po. Hala, kinasal na pala siya? Huh, sino? Ito po dati kong katrabaho. Nagpunta na rin po siya dito sa bahay ng birthday niyo. Siya lang talaga in-invite ko noon kasi okay naman siyang kasama. Natatandaan ko nga na katulad mo wala pa rin siyang asawa noon. Pero masaya naman ako kasi sa wakas kinasal na siya. Masaya rin po ko. Pero sobra naman kayo sa pagsasabi na katulad ko wala pa siyang asawa. Noon yun kasi ngayon kasal na siya. Sa katotoo naman na wala ka pa rin asawa, di ba? Pati nga boyfriend wala pa rin Kaya nga medyo nalungkot po ako. Ha? Bakit? Kasi tumatanda na ako pero wala pa rin ako nakikilalang lalaki na mamahalin at gugustuhin pakasalan. Ay, ayoko pong tumandang dalaga at mamatay na hindi pa nararanasan ang sarap ng buhay. Pinagsasasabi mong sarap ng buhay ang hirap kaya magkaanak lalo na sa panahon ngayon, ano? Napakamahal ng mga bilihin at serbisyo. Kung mahirap ka, dapat manahimik ka na lang sa isang tabi. Siyempre, pagsisikapan naman po namin na magiging asawa ko yung pamilya na bubuuin namin. Hindi namin ipaparanas sa magiging anak namin yung hindi magandang buhay. Sa bagay, di naman kita mahahadlangan kung ramdam mo na dyan sa mga buto-buto mo na gusto mo nang mag-asawa at bumuo ng sarili mong pamilya. Kahit na mahirap ang buhay, masarap pa rin na meron kang asawa at mga anak. Kaya, sige, humayok at maghanap ka na ng magiging boyfriend.
Siguraduhin mo lang na yung mapipili mo yung lalaking responsable, marunong sa pamilya, mabait, may pangarap, hindi lang para sa sarili, kundi lalong-lalo na sa inyong magiging anak nyo, at higit sa lahat, hindi mapanakit. Nako, subukan ka lang niyang saktan, lalatiguhin ko pati mata niya. Si nanay talaga, wala pa nga eh. Sinasabi ko lang sa'yo yung gagawin ko kapag maling lalaking napili mo, kaya ayusin mo paghahanap ng matinong mapapangasawa ha. Boyfriend po muna, wala pa nga akong boyfriend eh. Kala ko, diretso kasalan kasi atat na atat ka na dyan eh. Nay talaga. O bakit? Totoo naman sinasabi ko Sinabi ko bang hindi? Buti na yung nagkakaliwanagan. Masyado talaga kayo mapangasar. Para namang di mo ako kilala. Mapang-asar talaga ako at nasa iyo na lang kung maaasar ka. Pero seryoso nak, kung anong magpapasaya sa'yo, gawin mo. Marami-rami ka na rin sinakripisyo para sa pamilya natin. Panahon na para mapagtuunan mo naman ang pansin ng sarili mong buhay. Papa Dudut, masyado kasi akong naging tutok sa pagtulong sa pamilya namin simula mawala ang aming tatay. Bata pa kami noon at talagang ginapang kami ni nanay sa paghahanap buhay. At bilang panganay sa 3 magkakapatid ay sadya kong kinalimutan ang pagla-love life at ang aking sarili. Pero aminado akong gusto ko na talagang bumuo ng sariling pamilya that time at masaya naman ako kasi suportado ako ng aking nanay. In fact, siya pa ang kontodo push sa aking makipag-date o magpaligaw kaya ginawa ko ang mga payo niya. Bilang unang hakbang ay nag-install ako ng dating app sa aking cellphone. Nagpatulong pa nga ako sa best friend ko na pumili ng maganda at pinaka-the best kong picture na gagawin kong display profile. First time ko lamang kasing gumamit ng dating app at sa tanang buhay ko, isa pa lang ang nagiging boyfriend ko. Pero matagal na yon dahil nag-aaral pa lamang ako sa high school at sa pagkakatanda ko ay umabot lamang kami ng 1 buwan. Fast forward. Meron ako nakilala at nakamatch na lalaki sa naturang dating app na gamit ko ng mga panahon na yon. 2 linggo rin kaming nag-usap bago kami nag-decide na magkita na. At may nangyari na nga sa amin ang unang araw na yon. Kaso makalipas ang 1 buwan at kalahati bigla na lamang siyang naglaho na parang bula, Papa Dudut. Nay, minulto niya ako. Sino? Yung lalaki na kilala ko online at naka-date. Minulto niya na ako. Paano minulto? Bakit? Namatay na ba siya? Nay naman eh. Pinatay mo naman agad yung tao. Sabi mo kasi minulto ka, kaya anong iisipin ko kung di namatay na pala yung tao, di ba? Yun na nga. Kaso buhay na buhay pa po siya. At ang ibig sabihin ko sa minulto, naglaho na lang siya bigla na parang bula. Bigla na lang siyang hindi nagparamdam. Hindi ko na matawagan. At hindi na rin siya nagre-reply sa mga text ko. Naku, minulto ka nga. Sumalangit nawa. Nay naman eh. Sabi mo sa akin, nagkakamabutihan na kayo, di ba? Opo. Akala ko rin papunta na kami sa pagiging mag-boyfriend-girlfriend kasi okay naman yung date namin. Nagsabi pa nga siya na plano niya akong ligawan at pumayag naman ako. Kaya lang... Kaya lang ano? Nawala siya bigla pagkatapos niya makuha sa akin yung pagkababae ko. Hala ka! Ibig mong sabihin, sinabi mo ng perlas ng silanganan? Opo! Ako nalintikan na. Teka, Nay, nasusuka ako. Ay, sinasabi ko na nga ba? Pumunta ka doon sa lababo. Doon ka sumuka. Naku. Ay, hindi kaya buntis ka? Pwede po ba yun? Oo naman. May nangyari sa inyo kamo. Tapos nagkakaganyan ka. Malamang buntis ka. Niregla ka na ba? Hindi pa nga po eh. Mag-iisang linggo na. Nalinti ka na talaga. Paano nga po kung buntis ako?
Ano nang gagawin ko? Bigla akong tinakasan ng tatay ng anak ko. Hindi ko alam kung anong gagawin mo, pero siguraduhin mo muna na buntis ka nga. Magano ka, mag-pregnancy test. Ayoko po. Anong ayaw mo pinagsasasabi mo dyan? Natatakot po ako Paano kung positive? Wala na tayong magagawa dyan. Saka na lang natin isipin kung ano yung susunod nating gagawin kapag totoo na buntis ka nga. Pesting buhay naman Ngayon pa talaga nangyari to kung kailan bigla namang nawala yung nakabuntis sa akin. Kasalanan mo rin naman kasi. Sana bago ka bumuka ka dyan, sinigurado mo muna na gumamit ng proteksyon yung lalaking yon. Oh, kita mo nangyari. Tingin ko, nakatunog yun na mabubuntis ka niya. Kaya biglang naglaho na parang bula. Wala naman po sanang kaso kahit mabuntis niya ako Kaya lang ang kiniinis ko, iniwan niya ako bigla. Akala ko ba naman nagkakaintindihan na kami? Na mahal na namin ang isa't isa. Pero mukhang hindi po pala ganon. Hindi talaga. Kasi nakuha na niya yung gusto niya sa'yo. Napakasama niyang tao. Sinabi mo pa. Sana makarma siya sa pangiiwan niya sa'yo at sa magiging anak niyo kung totoo nga na buntis ka. Kinakatakot ko lang po na baka hindi ko kayanin. Alin? Yung pagbubuntis ko po. Ewan, naguguluhan pa po ko, nalilito. Masyado mabilis yung mga pangyayari. Kahit na anong mangyari, kailangan mong kayanin dahil nandiyan na yan. Alam nga namang ipalaglag mo yung dinadala mo Malaking kasalanan niya sa Diyos. Tsaka, hindi ka na batas, wala na. Nung nakaraan lang, naulit-ulit mong sinasabi na gusto mo nang magkaanak at magkaroon ng pamilya, di ba? O ayan na, magkakaanak ka na sakaling buntis ka nga. Kaya dapat kayanin mo. Huwag kang mag-alala. Nandito ang nanay. Akong bahala. Gagabayan kita. Papadudot ng sumunod na araw ay nakumpirma kong buntis nga ako. Buti na lang talaga ay nandyan ang nanay ko dahil kung wala siya malamang ay hindi ko na alam ang aking gagawin. Dahil sa biglang pagtakas ng lalaking nakabuntis sa akin ay natakot ako sa responsibilidad ng pagiging nanay sa baby na nasa sinapupunan ko ng mga panahong yon. Kaya nga malaki ang pasasalamat ko kay nanay dahil to the rescue siya. At kahit na extra challenge ang naging pagbubuntis ko ay si nanay ang katuwang ko, Papa Dudut. Unti-unti ay natutuhan kong mahalin ang baby na dinadala ko ng mga panahong yon. Inisip ko kasi na tama naman ang sinabi ni nanay. Walang kasalanan ang anak ko sa ginawa ng tatay niya. Sadyang meron lamang mga lalaki na hindi marunong magtaguyod ng pamilya. Nasa una lang magaling at duwag naman sa responsibilidad. Malas lamang ako kasi ganong klase ng lalaki ang natagpuan ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, makaraan ng 9 na buwan ay naipanganak ko ng malusog ang aking panganay. Nag-leave ako noon sa opisinang pinapasukan ko at noong matapos yun ay agad na rin ako nagbalik trabaho. Kailangan ko nang magdoble kayod upang matustusan ang pangangailangan ng anak ko. Alam ko na simula maging nanay ako ay dapat huli ko nang isipin ang aking sarili dahil laging unang-una ang kapakanan ng baby ko. Kaya lang ilang buwan pa lamang akong nagtatrabaho ulit ay nakaramdam na ako ng matinding kapaguran. At hindi yon yung klase ng pagod na nawawala kapag pinahinga mo, kundi naghahalo-halong pagod mentally and physically. Doon ko rin napagkumpara ang sitwasyon ko bilang single parent sa aking ibang katrabaho na merong healthy relationship sa kanilang mga asawa. Gusto ko lang naman ang katuwang sa buhay at mag-aalaga sa akin dahil matagal na panahon din ako ang nag-aalaga sa iba. Pati ba naman sa sarili kong anak ay ako pa ring mag-isa. Kaya nga binanggit ko yon sa nanay ko dahilan para sermonan niya ako ng todo-todo, Papa Dudut.
pagod na po ako. Kapag nasa opisina ako, hindi ako makapag-concentrate. Lagi akong lutang at nakatulala. Kaya nga nasisita ako ng boss ko at isang beses natawagan na ng pansin. Pero ano magagawa ko? Gusto ko na lang umuwi nung time na yon at magmukmuk sa higaan. Kaso alam ko hindi ko naman yun magagawa dahil kailangan kong alagaan yung anak ko pagdating ko rito sa bahay. Ay, medyo mahirap nga yung pinagdaraanan mo, anak. Pero wala ka naman magagawa kasi kailangan mo magtrabaho pa rin para sa anak mo. Yun na nga po Imbis na sana nagpapahinga na lang ako rito sa bahay natin. At ako na yung nag-aalaga sa baby ko, kailangan ko pang umalis para magtrabaho. Thankful po ako na inaalagaan niyo yung anak ko. Pero ewan ko ba? Ano ba kasing problema? Pagod ka nga lang ba talaga o ano? Sa tono mo kasi para kang nagsisisi na nagkaanak ka. Yung totoo? Oo, sabihin mo yung totoo. Tama po kayo. Nagsisisi po ako na nagka-baby ako. Sula na naman! Kung naiintindihan lang ng anak mo yung sinabi mo, malamang magtatampo yung bata. Sarili niyang ina, pinagsisisihan siyang sinilang sa mundo. Ano pong magagawa ko kung yun ang nararamdaman ko? Wala, di ba? Tsaka bago kayo magsalita ng ganyan, iintindihin niyo muna yung pinagdaraanan ko. Naiintindihan ko yung pinagdaraanan mo dahil nanay din ako. Partida, isa pa lang yung anak mo. Tapos kayo, 3 pa nga na inire ko. Pero ang kaibahan natin, kasama niyo po si tatay sa pag-aalaga at pagpapalaki sa amin bago siya inagaw sa atin ng kamatayan. Tapos ako simula nang pinagbuntis ko yung baby ko hanggang pinanganak, mag-isa lang ako. Ewan ko kung nasa ng lupalop ng impyerno na napunta yung tatay ng batang yan. Nakakagigil lang talaga pag naaalala ko. Huwag mo namang sisihin yung anak mo sa katarantaduhan at pagiging irresponsable ng tatay niya sa'yo. Sino pong sisisihin ko? Napapagod na po ako magtiis at magkunwari na ayos lang yung lahat. At saka inggit na ako sa mga kasamahan ko sa opisina na merong mabubuting kinakasama at asawa. Ha? Bakit naman? Siyempre, ako wala. Kaya napatanong na lang ako sa Diyos kung bakit ang unfair niya sa akin. Hindi naman ako makasalanang tao Nagpapakitino naman ako sa abot na makakaya ko. Pero bakit pinarusahan niya pa rin ako? Sobra ka naman! Para mo na rin sinabing pagpaparusa yung pagkakaroon mo ng anak. Totoo naman po. Ay, maghinay-hinay ka nga sa mga sinasabi mo. Kawawa naman yung anak mo, Wala pa siyang kamuwang-muwang sa mundo tapos pinag-uusig na agad siya ng sarili niyang ina. Yun po kasi nararamdaman ko. Ano po magagawa ko? Meron kang magagawa. Sana pinigilan mong maisip yan. Para hindi mo na naramdaman kasi maling-mali yan. Doon pa lang sa mainggit alam mong hindi na magandang katangian yun. Sana ganun lang kadali yung gusto niyong mangyari. Wag kasi puro sarili mo yung isipin mo, lalo may anak ka na. Dapat pag nanay ka na, isang tabi mo yung nararamdaman mo at pagtuunan ng pansin yung anak mo. Paano ko nga po magagawa yun kung napapagod na ako? Ay, sana talaga hindi na lang ako pumayag na ituloy yung pagbubuntis sa batang yan. Aray ko! Bakit niyo ako binatukan, Nay? Nagtatanong ka pa talaga kung ano-ano yung sinasabi mo dyan. Kinabutan ka nga! Hindi naman kasalanan ng apo ko na nabuo siya dahil sa kapusukan niyo Tapos sasabihin mo na sana hindi mo na lang tinuloy yung pagbubuntis mo sa kanya? Sumusobra ka na talagang babae ka! Papadudot doon ko mas napagtanto ng husto na mahirap maging single parent at kung may choice lamang akong baguhin ang kapalaran ko ay gagawin ko. Oo, mahal ko nga ang anak ko pero nawawalan pala ng saysay ang lahat pag nanaig na yung labis na pagod. Tinanim ko sa isipan ko na ang aking anak dapat ang priority ko bago ang sarili ko pero mas nanaig sa akin ang kagustuhan na makatagpo ng lalaki na magiging katuwang ko sa buhay at mag-aalaga sa akin bilang kapareha niya at kung loloobin ay may bahay. Kaya nga nagsimula ulit ako makipag-usap online kahit na inuusig pa rin ako ng aking konsensya at ng mga sinabi ni nanay. Naiintindihan naman daw niya ako pero nandun pa rin yung sermon niya tungkol sa dapat mas pagtuunan ko ng pansin ang aking anak bago ang sarili ko. Para sa akin ay hindi niya talaga ako nauunawaan. Hindi nagtagal ay meron akong nakausap na lalaki
Sa dating app at mabilis lang din kaming nagkapalagayan ng loob, Papa Dudut. Anong sinabi mo, Solana? Pakiulit nga kasi parang nabingi yata ako. Nay naman eh. Ulitin mo kundi mababatukan kita. Sabi ko po, willing akong sumama sa lalaking nakakausap ko kung yayayain niya ako makipag-live-in sa kanya. Anong sinabi mo? Sasama ka sa lalaking yun eh. Paano yung anak mo? Sige nga. Yun nga po ang gusto kong pag-usapan natin. Kasi hindi ko masasama yung anak ko. Ni hindi ko pa nga sinasabi sa kanya na may anak na ako kasi, ewan, ayoko lang. Pakiramdam ko pag ginawa ko yun, baka mawalan siya ng gana sa akin. Kasi bihira lang naman yung lalaki na nagkakagusto at sumiseryoso sa mga single mom. Kahit na! Mahalaga pa ba yon? Opo, mahalaga yun kasi mahal ko na siya. Sa lagay, mas pipiliin mo pa yung lalaking yun kaysa sa sarili mong anak, Solana. Hindi ko naman po inaalis yung pagiging nanay ko sa anak ko. Gusto ko lang po magsimula ng panibagong buhay. Magsimula ng panibagong buhay na hindi kasama yung anak mo, ganun ba? Opo. Kanino mo naman iiwan yung apo ko, Aber? Sa inyo po. Ay, anak ka naman ng teteng. Ayaw niyo po ba? Napakagagamong babae ka. Ano ba namang pag-iisip meron ka? May pasabi-sabi ka pa na hindi mo inaalis pagiging nanay mo sa anak mo pero ipapaalaga mo sa akin. Kahit na mahal ko yung apo ko, ikaw pa rin na nanay niya yung dapat na mag-alaga sa kanya. Alam ko naman po yun. Pero hindi ko na po siya kayang alagaan. Ano bang pinagsasasabi mong babae ka? Paano di mo kayang alagaan eh? Hindi naman mahirap alagaan yung anak mo. Napakabait niyang bata, normal din siya. Walang karamdaman, kaya paano mo nasasabi yan? Tatapatin ko na po kayo, Nay. Ayoko na po sa anak ko na yan kasi bunga siya ng pagkakamali. Oo, wala siyang kasalanan. Pero hindi ko lang talaga siya mapigilang sisihin sa ginawa ng tatay niya sa akin nung araw. At kahit na anong gawin ko paulit-ulit lang na bumabalik yung pangiiwan sa akin ng lalaking yun sa tuwing nakikita ko yung anak namin. Kaya sabihin niya, paano ako makakausad? Gusto ko nang kalimutan yung pangyayaring yun. At ito lang yung paraan na pwede kong gawin. Napakapangit ng paraan mo sa totoo lang. Pangit na po kung pangit, pero desperado na ako. Tsaka wag po kayo mag-alala, kasi susustentuhan ko pa rin naman yung anak ko. Magtatrabaho pa rin ako ng mabuti para sa kanya. Pwede ka namang magtrabaho ng mabuti nang hindi mo siya kinakailangang iwanan sa akin eh. Ewan ko ba naman sa'yo, nak? Bakit ganyan ka mag-isip? Awang-awa tuloy ako sa anak mo kasi nagkaroon siya ng nanay na katulad mo. Para sa kaalaman mo ha, hindi lang perang pambili ng pangangailangan niya yung dapat na binibigay mo sa anak mo. Kailangan din niya ng pagmamahal mula sa'yo. Pero hindi ko na nga po kayang ibigay yun sa anak ko. Kaya kayo na lang po yung magbigay nun sa kanya. Naniniwala naman po ako na marami kayo nun sa puso nyo. Yung sa akin kasi, ubus na para sa anak ko. At kung meron man pong natitira, konti na lang. Tapos para na lang yun sa sarili ko. Mahirap naman magbigay ng pagmamahal sa iba kung hindi ko uunahing mahalin yung sarili ko, hindi ba? Ibang klase mga katwiran mo, bulok at baluktot. Papa Dudut, parang kinurot ang aking puso sa iyak ni nanay dahil sa naisip kong iwanan ang anak ko sa kanya para makisama sa lalaking nakilala ko online. At kahit na sinusustentuhan ko pa rin naman ang bata ay hindi pa rin sapat yon. Pero kahit na anong gawin kong pagsaalang-alang sa sitwasyon ay nadaig pa rin ako ng aking damdamin. Mas nanaig ang kagustuhan kong sumama sa lalaking nakilala ko at magsimula ng panibagong buhay. Alam ko po na maraming magagalit sa akin ng mga kabarangay natin dyan at may mga magsasabi na hindi ko naman talaga mahal ang anak ko. Mahal ko ang anak ko pero mas mahal ko ang aking sarili ng mga panahong yon. At kahit na pangit pakinggan, paano ko makapagbibigay ng pagmamahal sa iba kung hindi ko naman uunahing mahalin ang sarili ko kahit nakapalit noon ay ang pagtakas sa responsibilidad ng pagpapakananay sa aking panganay, Papa Dudut.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi nagtagal ay sinagot ko na nga ang lalaking nanliligaw sa akin at makaraan lang ang isang buwan ay niyaya na niya akong makipag-live-in. Bale, tumira kami sa Taytay Rizal dahil doon naman siya nagtatrabaho. Hindi alam ng live-in partner ko na meron akong anak sa unang lalaki. At sa totoo lang ay gusto ko na talagang hindi niya malaman, pero alam ko na wala namang lihim na hindi nabubunyag. Kaya sa huli ay inamin ko sa kanya ang totoo dahilan para maggalit siya sa akin. Hindi dahil may anak ako sa ibang lalaki kundi dahil hindi raw ako naging tapat sa kanya nung una pa lamang. Naiintindihan ko naman ang pinanggagalingan ng galit niya, kaya humingi ako ng tawad. Hindi niya rin ako natiis dahil mahal niya ako at ang tanging hiling lang niya ay ipakilala ko sa kanya ang anak ko, kaya sinama ko siya sa bahay ng nanay ko sa Cardona, Rizal. At laking gulat ko dahil masayang masaya siya pagkakita sa aking anak. Kaya lang ay marami pa rin kaming bagay na hindi pinagkakasunduan habang nagpapatuloy ang aming pagsasama. Katulad na lamang noong isang beses na nag-away kami dahilan para mag-alsa balutan ako't umuwi sa aking nanay, Papa Dudut. Ano nga ulit yung dahilan ng away niyo, anak? Sinabi ko na po, di ba? Paulit-ulit kayo eh. Hindi ko nang mapigilan. Bakit ba? Kaya sabihin mo na kasi ulit. Sige po, pero last na to ha. Feeling ko kasi inaasar nyo lang ako eh. Sige na, ano nga ulit yung rason? Bakit ka nag-alsa balutan paalis sa inuupahan nyo at umuwi ka rito sa atin? Nag-away po kasi kami nung kinakasama ko dahil binuksan ko yung delata ng paborito pala niya tapos inulam ko. Delata lang pala, tapos pinag-awayan nyo na. Grabe, hindi ako makapaniwala para kayong mga bata. Hindi ko naman po kasi sinasadya na mabuksan yun. At saka siya naman may sabi na mag-ulam na lang daw ako ng delata dahil hindi nga siya nakapagluto. Nagkataon na overtime ako sa work. Tapos siya naman nagbago oras ng shift niya. Kaya umalis siya na maaga. Syempre, bilang wala na ring lakas magluto pa, naisip ko nga magbukas na lang ng delata. Ano ba kasing delata yon? Sardinas ba? Corned beef po, yung medyo mamahalin na brand. Hindi mo ba alam na paborito niya yon? Alam ko po na paborito niya yon, pero hindi ko naman akalain na magagalit siya sa akin ng gusto dahil lang sa delatang yun. As in, galit na galit siya? More on, tampo na para bang batang nagmamaktol yung lolo niyo. Akala mo kung sinong inapi. Ginising pa talaga ako para pagdabugan, matapos niya makitang nasa basurahan na yung delata na inulam ko kagabi. Nagkataon na isang piraso na lang yun, tapos plano niya raw ulamin pag uwi niya. Anong ginawa mo pagkatapos? Syempre, nagalit din ako kasi para siyang tanga. Kagigising ko lang nun tapos naalimpungatan pa ako sa sigaw niya. Tapos bubungaran niya ako ng sermon kesyo ganito ganyan. Aba, hindi rin po ako nagpatalo. Kaya sinagot ko siya para ipagtanggol yung sarili ko. Hanggang sa lumala na yung away namin at nakapagsalita na kami ng hindi maganda sa isa't isa. Hindi ko na po nagustuhan yung mga sinabi niya. Kaya nilayasan ko na siya. Pambihira talaga mga kabataan ngayon. Maliit na bagay pinalalaki kaya dumarami yung hiwalayan eh. Alam ko naman po na mababaw lang yun. Pero nasobrahan eh. Kung kinausap niya lang sana ako na maayos, baka lumabas pa ako at binilan siya ng paborito niyang delata. Di sana wala kaming problema. Hindi sana kami nagkasakitan sa mga sinabi namin sa isa't isa. Kaya lang hindi ganun yung nangyari. At hindi ko kayang intindihin na ganun siya umasta porque paborito niya yung delatang kinain ko nang hindi sinasadya. Tama rin naman yung mga sinabi mo. Delata lang naman yun. Kaya nga po. Tsaka sobrang sama lang talaga ng loob ko sa kanya. Sa dinami-rami ng tao na magsasalita sa akin ng ganun, siya pa talaga. Ayun, hindi na ako nakatiis kaya nilayasan ko na siya. Hindi talaga maiiwasan yung pagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan sa relasyon. Pero sana, huwag niyong hayaan na sirain ito yung pagsasama ninyo. Tama rin na umalis ka doon para makapag-isip-isip kayo pareho. Magpalamig ka muna rito habang malayo kayo sa isa't isa. Pero huwag niyong patagalin yung away ninyo. Hindi yun maganda. Ewan ko na eh. Mahal ko naman po siya pero masakit talaga mga sinabi niya sa akin.
Biruin nyo, sabihin ba naman ako matakaw kasi naubos ko rin yung dilata niya? Gutom na nga ako nun. Kahit naman ako na gutom, baka maubos ko rin yon. Yun na nga po. Medyo sumobra lang siguro yung reaksyon ng kinakasama mo para lang sa isang delata. Sa lagay, mas matimbang pa yung pagmamahal niya sa paborito niyang pagkain kaysa sa'yo na kinakasama niya. Tumpak ka dyan, Nay. Naku, pag pumunta yun dito, makakatikim talaga sa akin yun ng sermon. Salamat po. Ay, hindi lang pala siya kundi kayong dalawa. Bakit naman po ako sali dyan? Syempre, pareho kayo nasa relasyon At gusto ko lang ipaintindi sa inyo na hindi na kayo bata para pag-awayan yung ganong klase ng mababaw na bagay. Ay, umayos kayo, kundi pag-uuntugin ko na talaga kayo. Papa Dudut, alam ko naman na mababaw lang ang dahilan ng pag-aaway naming yon. At pwede namang maayos kaagad kung may isa sa amin na magpapakumbaba. Pero pareho na kaming kinain ng matinding emosyon. Noong araw ding yon ay pinuntahan ako at sinundo ng kinakasama ko sa Cardona at nakipagbati sa akin. Humingi rin siya ng sorry kay nanay dahil naabala pa namin siya. Pero ayos lang naman sa nanay ko, sa halip ay pinayuhan niya kami na pag-usapan ng mga bagay-bagay at huwag na huwag agad paiirali ng galit. Kaya nga ginawa namin ang lahat para ayusin ang pakikipagkomunikasyon sa isa't isa para hindi na maulit ang mga nangyari. At masasabi ko na mabuti ang resulta noon sa pagsasama namin. Meron pa rin namang mga misunderstanding pero mas alam na namin kung paano yon ayusin. Saka pansin ko na sobrang mahal din talaga ng kinakasama ko ang aking anak sa ibang lalaki. At nakikita ko yon sa tuwing bumibisita kami sa bahay ni nanay. Kaya nga nagustuhan na rin siya ng nanay ko para sa akin bilang kinakasama. Pero nitong March 2025 lang ay may sinabi ako sa nanay ko na labis niyang kinabigla, Papa Dudut. Nay, may sasabihin po ako sa inyo. Pero huwag kayong mabibigla Depende kung sasabihin mo maganda ako matagal ko nang alam yon. Puro kayo biro. Sa tingin mo nagbibiro ako? Nakakasakit ka ng damdamin Siyempre, maganda po kayo. Kanino pa po ba ako magmamana kundi sa inyo lang, di ba? Yan, sige, utuin mo pa ako. Ano ba kasi yung sasabihin mo at may pasabi-sabi ka pa ng wag akong mabibigla? Tungkol po sa amin ang kinakasama ko. Ang totoo, niyaya niya na ako magpakasal kahit sa West lang daw po muna. Para lang magkaroon na ng basbas yung pagsasama namin. Talaga? Naku, mabuti naman! Anong sinabi mo? Pumayag ka ba? Siyempre, opo. Tuwang-tuwa nga ako Ako rin tuwang-tuwa kasi sa wakas ikakasal ka na, nak. Dati-rati, pangarap mo lang yung maikasal tapos ayan na, mangyayari na. Kaya nga malaki talagang pasasalamat ko sa Diyos. Kasi dininig niya yung panalangin ko, nabigyan niya ako ng matinong lalaki. Yung magiging asawa ko, magiging tatay ng mga anak namin at makakasama ko hanggang tumanda kami. At nangyari na nga yun. Buti na lang naging matyaga ka sa paghihintay. Opo. Pero may isa pa po pala akong sasabihin. Ha? Meron pa bukod sa sinabi mo na ikakasal ka na? Ganun na nga po. O sige, ano ba yon? Pinag-usapan po namin ang kinakasama ko. Nakukunin na namin yung anak ko at isasama sa inuupahan namin. Gusto po niya na isang buong pamilya na kami at handa naman siyang ampunin yung bata para siya na ang kilalaning ama. Ayos lang po ba sa inyo yun? Tinatanong pa ba yan? Siyempre ayos na ayos sa akin. Hindi po ba kayo malulungkot kasi mapapalayo na kayo sa apo nyo? Ano bang klaseng tanong yan? Natural malulungkot ako. Pero sino ako para ipagkait sa apo ko na magkaroon ng tatay at nanay sa kanyang paglaki, di ba? Kaya nga malaki talaga yung pasasalamat ko dyan sa kinakasama mo kasi mahal na mahal yung anak mo. Tingin ko nga, mas mahal niya pa yung apo ko kaysa sa'yo Mahal ko rin naman po yung anak ko. Pero aminado ko naging gagalang ako sa pagdidesisyon nung araw. Sa totoo lang, matagal ko nang pinag-iisipan na kunin yung anak ko para ako na yung mag-aalaga sa kanya. Gusto ko pong bumawi sa lahat ng pagkukulang ko bilang nanay niya.
Siguro hindi pa naman po huli ang lahat, di ba? Hindi pa naman talaga. At suportado kita sa gusto mong mangyari. Basta ipangako mo na hindi mo na ibabalik sa akin yung apo ko kasi bigla ka na lang napagod magpakananay sa kanya, ha? Hindi laruan niyang anak mo para sa kaalaman mo. Meron siyang damdamin. Tsaka baka gabaan ka na kung gagawin mo pa yun sa kanya. Hindi ko na nga po ulit gagawin yun sa anak ko, Nay. Pangako po yan. Huwag ka sa akin mangako. Sa anak mo ikaw mangako. At patunayan mo yon. Mahalin mo siya ng husto. Iparamdam mo na lagi kang nandyan sa tabi niya bilang nanay niya. Ipaglaban mo siya sa lahat ng pagkakataon. Lagi mo siyang piliin sa kahit na anong sitwasyon. At kahit na magkaroon pa kayo ng mga anak, nung kinakasama mo, huwag mong hayaan na mabaliwala yung panganay mo. Tandaan mo, Solana, ha? Wala siyang kasalanan sa ginawa sa'yo ng ama niya, kaya huwag mo siyang sisisihin. Opo, Nay. Naiintindihan ko po lahat ang mga sinabi niyo at tatandaan ko po yun. Sige, mapapanatag na ako kung ganon. Paano mo pala aalagaan yung apo ko kung nagtatrabaho ka? Tungkol po sa bagay na yan, pinag-usapan na namin ng kinakasama ko na magre-resign na ako para maalagaan ko yung anak ko. Sinabi ko kasi sa kanya na gusto kong bumawi sa anak ko dahil malaki nga yung nagawa kong kasalanan sa kanya nung araw. Katulad niyo, sinuportahan din po ako ng kinakasama ko. Papa Dudut, alam kong hindi ako naging perpektong magulang sa anak ko noong araw, pero sa kasalukuyan ay ginagawa ko naman ang lahat upang makabawi sa kanya. At yun naman ang mahalaga, hindi ba? Sising-sisi ako sa nagawa kong pangiiwan sa kanya noon nang mas pinili ko ang aking sarili, ngunit masayang-masaya naman ako. Dahil naalagaan ko na siya ngayon, katuwang ang aking kinakasama na ngayon ay asawa ko na. Hindi pa rin naman nagsawang sumuporta at tumalalay sa akin si nanay, lalo na at buntis ako sa panganay namin ng mister ko. Alam ko na mas magiging challenging ang pag-aalaga ng dalawang maliit na bata, kaya sinabi ni nanay na pupuntahan niya ako sa inuupahan namin para alalayan pagkapanganak ko. Doon pa lang ay naiyak na ako at nag-uumapaw ang saya ng puso ko. Mas lalo ko na-appreciate ang aking nanay sa totoo lang. At alam ko na marami pa akong matututuhan sa kanya mula sa mga karanasan niya kung paano maging mabuting ina. Maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ng buhay ko. Sana po'y kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless sa inyong programa sa Barangay Love Stories. Patuloy kayong magbigay ng aliw sa ating mga kabarangay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Solana. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pag-ibig na wagas ay hindi sumusuko sa pagsubok. Hindi ito nakabase sa yaman o karangyaan, kundi sa tunay na damdaming handang magsakripisyo kahit anong unos pa ang dumaan. Ikaw, kabarangay, sa panahon ng hirap at ginhawa, kaya mo rin bang ipaglaban ang ganitong klase ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo, Papa Dudut. Ako po si Ermilio, pero tawagin niyo na lamang po ako sa palayaw kong Melo. 45 years old na ako at 15 taon na sa serbisyo bilang isang gwardiya sa isang bangko dito sa Pampanga. Sa loob ng 15 years na yon ay paulit-ulit na ang naging gawi ko sa araw-araw. Palaging bahay trabaho at tuwing day off naman ay nakikipag-inuman ako minsan sa mga kumpare ko. Panggabi ako sa trabaho at dahil ako ang bantay sa bangko tuwing sarado ito ay wala akong ibang ginawa buong magdamag kundi ang manood lang ng pelikula online habang hinihintay ang pagsapit ng umaga. Halos maubos ko na nga ang lahat ng mga action movie na available online.
Kapag naman hindi ko trip ang manood ay nakikinig ako sa mga kwento ninyo para hindi ako antukin, Papa Dudut. Pagdating ng karelyebo ko ay dumadaan ako sa karinderya para kumain at saka magpahinga sa bahay. Papa Dudut, hindi lang ako ang mag-isang nagpupuyat para magtrabaho. Kasama ko rin sa pagbabantay sa bangko na pinagtatrabahuhan ko ay isang mag-asawa na nagtitinda ng balot at sigarilyo. Sa harap kasi ng bangko ay isang bus terminal at ang mga pasahero doon ang suki ng mag-asawang Susana at Socorro. Kada alas 8 ng gabi ay pumupwesto na sila sa tapat ng bangko para magtinda ng balot, tubig at sigarilyo. Maaga rin kasing nagsasarado ang mga sari-sari store sa lugar na yon. Kaya naman sila ang takbuhan ng mga pasaherong nag-i-stop over sa lugar. Naging malapit ang puso ko sa dalawang matanda dahil gabi-gabi ko na silang nakakasama sa pagbabanat ng buto. Tandang-tanda ko pa nga noong unang araw ko sa trabaho, taong 2010, sinaway ko sila noong nakita ko silang nag-aayos ng pwesto nila isang gabi, Papa Dudut. Itali mo ng maayos yung payong para hindi liparin. Paano liliparin? Wala namang hangin. Kine-question mo pa ako, itali mo na nga lang. Hindi natin hawak ang panahon. Baka mamaya biglang lumakas ang hangin. Ito na, itatali ko na. Mawalang galang na po, Nay, Tay. Bawal po kayong magtinda rito. Pag-aari po ng bangko tong lugar Hindi po kayo pwedeng pumwesto rito. Ay anak, matagal na kaming nagtitinda rito. Dito talaga yung pwesto namin. 10 taon na kaming pumapwesto rito, sir. Alam yan nung security. Ako na po yung bagong gwardya. Wala na po yung dati. Wala na si Rudy? Bakit? Anong nangyari sa kanya? Lumipat po siya ng agency. Di na raw po niya kaya magpuyat. Ganun ba? Hindi ba niya nabanggit sa'yo na may pumupwesto rito para magtinda? Hindi po Hanggang alas 4 lang naman kami dito, sir. Bago pa magbukas yung bangko, wala na kami rito. Kaso po ngayon, mas maigpit na yung patakaran. Bawal talaga mga nagtitinda sa mismong labas ng entrance Baka mamaya may dumating mula sa head office. Ako po yung mapagalitan. Wala naman sigurong dadalaw sa inyo ng ganitong oras. Gabi na Kahit doon na lang kami sa gilid para hindi makasagabal. Ayos lang ba yun? Ay, sigurado po ba kayo na matagal na kayo rito? Oo, 10 taon na kaming nagtitinda rito. Marami nang dumaang CQ dyan. Lahat sila kilala kami. O sige po, kung pinapayagan naman kayo ng mga dating security dito, di ko na po kayo paaalisin. Basta medyo gumilid lang po tayo ha. May CCTV po kasi. Mahirap na, baka mapagalitan ako. Kasi simula ko pa lang po dito sa trabaho. Ay naku, salamat ha. Socorro, ilipat mo na yung mesa sa gilid. Buhatin mo na muna yung lagayan ng balot. Ay, wag nyo na pong ilipat. Diyan na po muna kayo ngayong gabi pero bukas po, doon na kayo sa gilid, ha? Tsaka iwasan po nating magkalat. Bawal din po ang maingay. Opo sir, wala pong problema sa kalat. Nagwawalis kami bago kami umuwi. Wala ring maingay dito. Sige po. Salamat. Ano nga palang pangalan mo anak? Ermelio po. Pero Melo na lang po ang itawag nyo sa akin. Salamat Melo. Wala pong anuman. Kayo po, ano pong mga pangalan nyo? Ako si Susana. Ito naman ang asawa kong si Socorro. Taga rito lang din po ba kayo? Oo, malapit lang kami rito. Diyan lang kami sa may bukana, yung papasok dyan. Ganun po ba? Ilang taon na po kayo? 60 na ako. Ako naman plus 5. Bale 65 po. Oo, mas matanda ako sa kanya ng 5 taon. Bakit naman po hanggang ngayon nagtatrabaho pa kayo? Hindi po ba dapat nagpapahinga na lang kayo sa bahay nyo? Naku, kung hindi kami magtitinda, saan kami pupulot ng pangkain?
Kailangan namin kumita para may pambili kami ng ulam. Wala po ba kayong anak? Meron. Marami. 5 silang lahat. Nasan po sila? Bakit hindi po sila magbanat ng buto? May kanya-kanya na silang pamilya eh. Kami na lang nitong asawa ko yung magkasama sa bahay. Ganun po ba? Di wala na kayong kasama sa bahay niyan. Wala na. Kami na lang 2 ni Socorro ang magkasama. Sabi ko nga sa kanya, tumira na lang kami dun sa bahay ng bunso namin eh. Kaso ayaw ng asawa ko. Bakit naman po? Magiging pabigat pa ba kami sa bunso namin? Wag na. Kaya naman namin ang sarili namin eh. Nasa 60 na kami pero malakas pa naman kami. Mabuti naman po kung ganon pero dapat sa edad nyo pong yan. Yung natitirang lakas nyo, ini-enjoy nyo na lang po eh. Parang yung nanay ko po, hindi ko na siya pinagtatrabaho ngayon. Maswerte yung nanay mo, sir. Kasi may mabait siyang anak. Kami. Naku, itong si Socorro. Sisiraan pa ang mga anak namin. Wala tayong magagawa kung maging mga anak natin naghihirap. Pero kahit na, ilang taon natin silang inalagaan tapos iiwan lang nila tayong… Ay nako, katulad ng sinabi ko, wala na tayong magagawa pa. Desisyon nila yon. Relax lang po kayo. Huwag po kayo mag-aaway. Ganito talaga kami magsagutan pero hindi kami nag-aaway. Sige po. Maiwan ko na po kayo dyan para hindi ko na po kayo maabala. Kung may kailangan po kayo, doon lang po ako nakapwesto. Doon po banda sa sulok. Salamat anak. Salamat sir. Huwag niyo na po akong tawaging sir. Melo na lang po. Maliit na matanda si Nanay Susana, maikli ang buhok nito na medyo nakukuba na. Tuwing nakikita ko siya ay parang lagi siyang galit pero kapag kinausap mo na siya ay sobrang palatawa siya at madaldal. Ang asawa naman itong si Tatay Socorro ay payat at maliit din katulad ni Nanay pero malakas pa rin siya. Lalo na sa mga pagbubuhat ng mga inilalako nila. Mas mahihain si Tatay Socorro kesa kay Nanay Susana pero mas naging close ko si Tatay dahil pareho kaming mahilig manood ng action movies. Naawa ko sa sitwasyon ng mag-asawa. Kaya naman hinayaan ko na lamang silang pumwesto sa harapan ng bangko. Total ay gabi naman na at sarado na ito. Nung una ay taga-masid lamang ako sa dalawa, si Tatay Socorro ang unang nagbabantay sa pwesto nila. Mula alas 8 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw ay nakaupo siya sa lumang plastic chair at binabantayan ang tinda nilang balut, tubig at sigarilyo. Samantala ay natutulog naman sa likuran nito si Nanay Susana. Nakapwesto siya sa bisikletang may sidecar na siyang gamit-gamit nila sa pagbibitbit ng kanilang lamesa at malaking payong para hindi sila mahamugan. Pagsabit naman ng hating gabi ay papalitan ni Nanay Susana si Tatay Socorro sa pagbabantay para makapagpahinga ang asawa niya. Siya ang nagbabantay hanggang sa alas 4 ng umaga. Siya na rin ang nagwawalis ng mga kalat at nagliligpit ng mga gamit nila. Sa kanya gigisingin ang asawa niya para makauwi na sila at makapagpahinga. Hindi nagtagal ay naging malapit din ako sa mag-asawa sa mga sumunod na buwan na pagsama-sama namin sa iisang lugar. Tuwing inaantok ako ay nakikipagkwentuhan ako sa kanila at doon ko nalaman ang love story nila, Papa Dudut. Tay, pabili po ako ng yosi. Isa lang. Anong yosi mo? Yung mentol po. Heto, 4 bayad niyan ha. Salamat po. Eto po bayad. Nag-yosi ka pala? Opo, pero minsan lang. Lalo na kapag inaantok po ako. Kung gusto mo, may kape ako rito para magising ka. Nagtitinda rin po kayo ng kape? Hindi. Nagdadala lang kami ng kape para kung sakaling antokin makakapagkape kami. Akala ko may binibenta rin kayong kape. Hetong kape. Okay lang po, salamat na lang. Baka po wala ng kape si Nanay mamaya. May extra naman kami. Karaniwan kasi, nakakadalawa ako ng kape. Maraming salamat po .
Timplahin ko na po itong isa. May maliit na thermos dyan sa may bike. Hanapin mo na lang. Yun po bang nasa tabi ni Nanay Susana? Oo, yun nga. Kunin ko na po. Ay sige, mamaya ako natitimplahin. Sarap po ng tulog ni Nanay. Oo nga eh. Napagod siguro kanina sa bahay. Naglaba eh. Mukhang sanay na sanay talaga kayo sa puyatan, ano? Ilang taon na po ulit kayo nagtitinda rito? Nasa 10 taon na rin siguro. Hindi ko na maalala kung kailan kami nagsimula eh. Paano naman po kayo nagsimula? Bakit nyo naisipang magtinda rito? May sari-sari store dati si Susana. Kaso nalugi. Nung umalis sa bahay yung bunso namin, nagpasya yung asawa ko na magtinda na lang ng balot dito sa may terminal. Tapos may mga naghahanap ng sigarilyo. Kaya nagdagdag na rin kami ng sigarilyo tsaka tubig na rin. Kumusta naman po ang kitaan? Sakto lang para sa aming dalawa. Kahit papano, kumikita naman kami ng sapat para may pambili ng bigas. Minsan, kung matumal ang benta, kumakain kami ng kangkong na tanim ng asawa ko. Marami yung tanim sa bahay eh. Meron siyang talong, sili, kamatis. Kung ano yung mga gulay na nasa bahay kubo na kanta, meron siya. Para po mas tipid, no? Ako nga gusto ko rin magtanim para may mapagkukunan ng ulam kapag kinapos. Kaso hindi mahilig yung mga bata sa gulay. Ilan na ulit anak mo? 3 po, 1 lalaki tapos 2 babae. Pareho pala tayo. 1 lang din lalaki ko. Tapos babae na lahat. Matanong ko naman po kayo, Tay. Paano po kayo nagkakilala ni Nanay Susana? Mahabang kwento yan. Maaga kami nagkakilala niya ni Susana. Bata pa lang kami noon. Gaano po kabata? 16 siya noon, tapos 21 naman ako. Nagkakilala kami sa isang pista. Talaga po? Oo, kasama niya mga kaibigan niya noon. Puro sila sosyalin. Si Nanay? Oo, mayaman niya noon. Inhinyero ang tatay. Tapos po, anong nangyari? Pinili ako, kaya eto, naghihirap ngayon kasama ako. Hindi ko po maintindihan, Tay. Pinapili po ba siya? Nung sinagot kasi ako ni Susana, syempre hindi naman ako mayaman noon. Kargador lang ako Wala akong tinapos. Mahirap lang kami. Nung nalaman ng tatay ni Susana na ako yung nobyo niya, hindi sila pumayag. Kaya siya pinapili. Ganun na nga. Pinapili siya ng mga magulang niya. Iiwan niya ako o itatakwil siya ng pamilya niya. Mas pinili na lang ni Nanay na itakwil siya? Kaya nga siya nandito, di ba? Ayan mahimbing ang tulog. Talagang ipinaglaban po kayo ni Nanay, ano? Kaya nga ginagawa ko ang lahat para maging maayos ang buhay niya. Kahit na naghihirap kami. Lahat ng gusto niya, pinipilit kong ibigay. Kasi alam kong hindi ganito yung buhay na nakagisnan niya. Pero ito pa rin ang pinili niya dahil sa akin. Wala po bang pagsisisi si Nanay Susana sa ginawa niya? Wala siyang sinasabi sa akin, pero may mga pagkakataon na ramdam ko na parang nagsisisi siya sa pinili niyang buhay. Minsan nga, nakokonsensya ako Bakit naman po kayo nakokonsensya? Kasi huli na nung napagtanto ko na hindi pala sapat yung pag-ibig lang para magkaroon ng magandang buhay. Hindi sapat na mahal niyo ang isa't isa. Minsan, napapaisip ako, kung hindi ako pinili ni Susana, siguro maganda na ang buhay niya ngayon. Pero kita ko naman po, Tay, na masaya si Nanay sa piling niyo. Tuwing magkasama kayo, naiinggit nga ako kasi ang sweet niyo pa rin tingnan. Kita ko sa mga mata niyo kung gaano niyo kamahal ang isa't isa. Kasi yun na lang ang meron kami. Wala kaming yaman. Ang meron lang kami ang isa't isa. Naantig ako sa love story nila Nanay Susana at Tatay Socorro. Pero sa parehong pagkakataon ay nalungkot din ako na hanggang sa pagtanda nila ay kayod kalabaw pa rin sila na para bang walang ipinagbago ang buhay nila noon hanggang sa kasalukuyan. Nakaka-relate ako sa kwento nilang dalawa dahil halos ganun din ang nangyari sa akin at sa unang babaeng inibig ko noon.
Bago ko nakilala ang asawa ko ay meron akong babaeng minahal ng lubusan. Masasabi ko na siya ang taong bumasag ng puso ko ng sobra-sobra sa puntong muntik na ako mawala ng pag-asang makahanap pa ng pag-ibig. Nakilala ko siya sa isang charity event. Hindi pa ako gwardiya noon, tambay pa lamang ako dati na kung ano ang available na trabaho ay yon ang kinukuha ko. Naging driver ako ng isang NGO na tumutulong sa mga kabataang nakatira sa liblib na lugar. Miyembro siya ng naturang NGO at siya ang nanguna sa charity event na yon. Nasa passenger seat ko siya noon at sa kahabaan ng biyahe namin ay doon ko siya nakilala. Simula noon, Papa Dudut, tuwing kailangan nila ng driver ay ako na ang kinokontak nila. Hindi na mabilang ang charity na ginawa namin noon. Hanggang sa nagka-developan kaming dalawa. Nag-date kami ng ilang buwan hanggang sa sinagot niya ako. Tumagal po ang relasyon namin ng 2 taon pero naging patago ito. Hindi dahil sa kinakahiyaan niya ako kundi dahil alam niyang hindi papabor ang mga magulang niya kapag nalaman nilang ang boyfriend niya ay isang hamak na driver lamang. Noong natuklasan ng mga magulang niya ang relasyon namin, ay doon na natapos ang pagsasama namin. Sa kasamaang palad ay mas pinili ng ex ko ang magandang future niya kaysa sumama sa akin sa hirap at sa ginhawa. Hindi katulad ni Nanay Susana, hindi ako ipinaglaban ng ex ko. Nang mga panahong kailangan ko siya na manindigan para sa aming dalawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Matagal bago ako naka-move on sa pag-ibig na yon, Papa Dudut. Siya kasi yung first love ko na inakala kong makakasama ko na sa panghabang buhay. Masyado pa kasi akong bata noon para maniwala na ganon lang kadali ang pag-ibig. Hindi rin naman nagtagal ay nakahanap din ako ng babaeng tunay na ka-forever ko. Sabi nga nila kapag hindi napasayo ang isang bagay, ito'y dahil may ibang mas magandang bagay pa na darating para sayo. Ang naging pangalawang girlfriend ko ay siya na rin pong napangasawa ko. Isa siyang teacher na nakilala ko lamang dahil sa mga kaibigan namin. Nagtatrabaho na ako noon bilang gwardiya noong naging kami, Papa Dudut. Minahal niya ako ng buo at totoo at hindi naging hadlang ang estado namin sa buhay. Ngayon ay may 3 na kaming anak at kahit papaano ay nabibigyan naman namin ng maayos at komportableng buhay ang mga anak namin kahit na hindi kami mayaman. Kung ako ang tatanungin ninyo, Papa Dudut, ay wala akong pinagsisisihan sa naging takbo ng love life ko. Totoo na nasaktan ako noong nawala sa akin ang unang babaeng minahal ko pero never ko siyang sinisisi na mas pinili niya ang future niya kesa sa akin. Nakita ko rin kasi na naging maganda naman ang outcome ng pag-iwan niya sa akin. Dahil may common friends kami sa Facebook ay may time noon na dumadaan sa newsfeed ko ang post ng ex kong yon. Kasal na siya at nakapangasawa ng isang politiko. May 2 na silang anak at masaya na sila sa buhay nila katulad ko na masaya na rin ako sa sarili kong buhay. Kaya po natutuwa ako sa kwento ni Nanay Susana at Tatay Socorro dahil pinaglaban talaga nila ang pagmamahala nila. Isang gabi habang tulog si Tatay ay isang bagay ang tinanong ko kay Nanay Susana, Papa Dudut. Nay, tulog na ba si Tatay Socorro? Naku, tulog na. Bakit? Sayang. Nakalimutan ko na pinabaunan pala ako ng misis ko ng pagkain. May dala po akong spaghetti dito tsaka Shanghai na pang midnight snack sana natin. Ako na lang ang kakain. Tutal siya naman ang umubos ng hapunan ko kanina. Tirahan na lang po natin siya para may makain sa mamaya paggising. Mabuti pa nga. Ayaw kasi niya nang naiistorbo kapag tulog siya. Ah, talaga po ba? Oo,
Siya yung tipo na biruin mo na kapag lasing. Wag lang kapag naistorbo sa tulog. O sige po, tayo na lang po ang magsalo nitong baon ko. Bakit? May handaan ba sa inyo? Birthday po kasi ni Mrs. Nagluto siya ng spaghetti para sa mga bata tapos Shanghai. Ay sabihin mo sa kanya, happy birthday ha! Makakarating po. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakatikim nito eh. Alam mo, nung bata pa ako, kada kaarawan ko, hindi nawawala itong spaghetti. Favorite ko ito eh. Nabanggit nga po sa akin nung mga nakaraang araw ni tatay na mayaman daw ang pamilya niyo, Nay. Oo, 2 anak lang kasi kami, kaya kung ano yung mga gusto namin, ibinibigay talaga ng papa namin. Kahit kailan, hindi po ba talaga kayo hinanap ng mga magulang niyo? Hindi. Hindi ko alam kung sinubukan ba nila akong hanapin. Hindi rin kasi nila alam kung nasaan ako eh. Bakit po hindi nila alam? Kasi nagtanan kami ni Socorro. Walang nakakaalam kung saan kami nagpunta, pati mga kaibigan ko. E nung araw na yon, tinalikuran ko lahat-lahat. Ibig niyo pong sabihin, simula noon, hindi niyo pa rin po nakikita ang pamilya niyo? Nagpunta ako sa libing ng nanay ko. Yun na yung huling pagkikita namin. Nakakalungkot naman po yun. Eh yung tatay niyo po? Mas nauna siyang namatay. Hindi ako nakapunta noon kasi wala akong pamasahe. Ipinagdasal ko na lang siya. Pero wala naman po kayong pinagsisisihan sa mga naging desisyon niyo sa buhay, Nay. Kasi maganda na yung buhay niyo noon eh. Ako? Nako, marami akong pinagsisisihan. Tulad po ng ano? Na sana hindi na lang ako nakipagtanan. O hindi kaya bago ako nakipagtanan, dinala ko yung mga alahas ko para may maisasanla ako. Nagsisisi po ba kayo na pinili niyo si Tatay Socorro? Eh, sino ba naman ang may gusto ng ganitong buhay, 'di ba? Masyado pa akong bata noon eh, at sa pag-ibig. Akala ko kakayanin ko lahat kasi kasama ko ang taong minamahal ko. Pero hindi pala ganun yun. Iba ang realidad sa mga pelikulang napapanood natin. Kung babalik po kayo sa nakaraan, Nay, tingin niyo ba iibahin niyo yung naging takbo ng buhay niyo? Hindi. Wala akong babaguhin. Wala po. Akala ko po ba… Hindi naman porket nagsisisi ako. Ibig sabihin nun gusto ko nang burahin yung mga nangyari sa buhay ko. May mga pagsisisi ako, pero wala akong babaguhin. Alam mo kung bakit? Bakit po? Kasi naging masaya ako. Yun yung isang bagay na ayaw kong mawala sa akin. Masaya ako na si Socorro ang napangasawa ko. Masaya ako na nagkaroon kami ng maraming anak. Masaya ako na sa kabila ng hirap ng buhay, magkasama pa rin kami hanggang ngayon. Masaya ako kasi napatunayan namin sa mga magulang ko na kaya naming magtagal kahit wala kaming itinatagong yaman. Lahat ng sayang yon ay dahil kay Socorro. Nakakatuwa naman po yun. Kaya ikaw, sundin mo kung anong nasa puso mo. Ipaglaban mo, pero gamitin mo rin ang utak mo para sa ikabubuti. Hindi lang ng sarili mo ha, kundi pati na rin ng pamilya mo. Opo, Nay. Tatandaan ko po yung mga sinabi niyo. Sa panahon ngayon ay malimit na lamang akong makakita ng mag-asawang sabay tumatanda. Katulad nila Nanay Susana at Tatay Socorro ay dalangin ko rin na makasabay ang asawa ko hanggang sa pagtanda ko. Parang napakahirap na rin kasing makahanap ng kabiyak. Nasasamahan tayo hanggang sa pagtanda natin. Kung hindi nasisira ang relasyon ng mag-asawa dahil sa pangangaliwa, minsan ay mas maaga namang kinukuha sa langit ang isa. Kaya maswerte ang mag-asawa dahil napanindigan nila ang pangako nila sa bawat isa na magsasama hanggang sa pagputi ng mga buhok nila. Nakakainggit dahil hindi yon nagawa ng mga magulang ko. Maaga kasi kaming iniwan ni tatay matapos siyang malunod noong mga bata pa lamang kami dala ng kalasingan. Nasa dagat kami noon at nagsiselebrate ng birthday ng kapatid ko. Nagiinuman sina tatay kasama ang mga kapatid nito noong nagpaalam siya para umihi.
Makaraan nga ang ilang minuto ay hindi na siya bumalik pa. Nung hinanap namin siya ay nakita siya ng tiyuhin ko na nakadapa sa buhanginan. Ang ulo nito ay nakalubog sa mababang parte ng dagat. Tuwing nakikita ko sina Nanay Susana at Tatay Socorro ay parang natutunaw ang puso ko sa saya. Sila kasi yung klase ng pag-ibig na pinapangarap ng marami. Pag-ibig na nagsimula noong mga bata sila at napanindigan nila hanggang sa tumanda na sila. Sila yung pag-ibig na hindi naranasan ng mga magulang ko at pag-ibig na gusto ko ring maranasan balang araw. Pero sa kabila ng saya na nararamdaman ko para sa pagsasama nilang dalawa, hindi ko rin maiwasang maawa sa kasalukuyang estado nila. Sa edad nilang yon, dapat ay nagpapahinga na lamang sila. Hindi na rin kasi maganda sa kalusugan nila ang nagpupuyat para lamang kumita. Nang minsang tanungin ko kung nasaan na ang mga anak nila ay mas lalong nakaramdam ng awa ako para sa mag-asawa. Melo, ano yung pinapanood mo? Tay, kayo po pala. Hali po kayo rito. Maganda tong pinapanood ko. Bagong upload lang. Si Eddie Garcia ba yan? Opo. Tabi nga tayo. Total wala pa namang bumibili. Sige po. Matumal talaga kapag ganitong oras, no? Oo, mamayang 12:00 pa yung dating ng sunod na bus. Talagang kabisado nyo na po yung pagdating ng mga bus, ah. Dekada ba naman na akong nagtitinda rito? Kabisado ko na ang lahat. Wala po ba kayong ibang trabaho noon? Meron. Dati akong konduktor, tapos naaksidente ako. Kaya hirap na akong makabiyahe ng malayo. Buti po kinaya nyo na buhayin yung mga anak nyo, no? Marami yun, ah. May sari-sari store kami noon. Yun yung negosyo ng asawa ko. Ang lakas nun dati, kaso nalugi. Bakit naman po nalugi? Maraming gumaya eh. Sunod-sunod na nagkaroon ng sari-sari store dun sa lugar namin. Kaya ayun, nagkaagawan ng suki. Kaya po ba dito na lang kayo nagtinda? Ganun na nga. Buti po nakaya nyo pa rin suportahan yung pamilya nyo noon, no? Kahit na ganito lang yung trabaho nyo. Sa awa ng Diyos, nakaya naman namin. Tuwing umaga, naglalabas si Susana. Ako naman, nagpapataya ako noon ng weteng. Doon namin kinuha yung mga pinangtustos namin sa mga anak namin. Tapos nagpupuyat pa po kayo sa gabi? Oo, wala kaming magagawa. Mataas pangarap namin para sa mga anak namin eh. Napagtapos niyo po silang lahat? Hindi, pero may 3 kaming napagtapos. Yung panganay, pangalawa, tsaka yung bunso. Nasa na po sila ngayon? Bakit parang bigla na lang nila kayong iniwan? Yung panganay, nurse sa abroad. Dinala siya doon ng asawa niya. Kaso parang nakalimot na eh. Maganda na kasi buhay nila doon. Yung pangalawa naman, namatay sa aksidente sa motor. 24 lang siya noon. Yung pangatlo, nagtana naman. Nagmana sa amin. Yung dalawa po, tay, nasaan? Yung pangapat, may sarili ng pamilya. Marami din sila, kaya problema din nila yung pera. Yung bunso, yun yung tumutulong sa amin noon. Pero simula nung nagkapamilya, medyo nagigpit na rin ang sinturon. Wala naman po ba kayong tampo sa kanila na para bang pinabayaan na lang nila kayo ni nanay? Wala naman. Ang mahalaga sa amin nagampanan namin ng maayos yung trabaho namin bilang magulang. Ayaw din naman namin ni Susana na humingi ng tulong sa mga anak niya kasi alam niya na may mga kanya-kanya na rin silang buhay. Kahit hirap na yun, ayaw niyang maging pabigat sa ibang tao. Nakakalungkot naman po yun. Kung ganun ginawa sa akin ng mga anak ko, malulungkot ako. Mantakin niyo tay ha, pinalaki ko sila ng maayos tapos bigla na lang nila akong iiwan kapag nakatayo na sila sa sarili nilang mga paa. Yun naman talaga yung trabaho natin bilang magulang Yung tulungan sila. Hindi nila obligasyon na ibalik yung mga sakripisyo natin sa kanila. Kahit na.
Para sa akin, lumalabas na wala silang utang na loob kapag ganun. Wala naman talaga dapat silang utang na loob eh. Hindi naman nila ginusto na ipanganak sa mundong to. Tayo mismo ang nagdesisyon noon. Kaya tayo dapat ang mag-alaga sa kanila. Tama po kayo pero sabi ko nga po tay, nakakalungkot. Hindi rin naman siguro mahirap para sa anak na magbalik ng utang na loob sa magulang eh. Sa tingin ko parang obligasyon ng anak yun. Hayaan mo na sila. Ang mahalaga naman eh, nasa maayos na ang kalagayan nila. Masaya sila, malusog, buo ang pamilya, okay na yun. Yun po talaga yung pinaka-importante tay no? Basta nasa maayos na lagay ang mga anak. Masaya na rin ang mga magulang. Tama ka dyan. Ay tay, may bibili po ata. Ay, sandali. I-post mo muna yung pinapanood natin. Sige po tay, post ko lang. Antayin ko kayo. Halos kaedad ko lang ang panganay na anak nila Nanay Susana at Tatay Socorro. Kaya naman parang anak na rin ang naging turing nila sa akin. Dahil hindi na nila nakakasama ang mga anak nila ay sa akin na lamang nila ibinubuhos ang pag-aalaga na hindi na nawala sa ugali nila simula noong naging magulang sila. Ganon talaga siguro kapag naging magulang na. Likas na sa amin ang alagaan at bantayan ang mga taong halos kaedad lang ng mga anak namin. Sa mga sumunod pang 8 taon ay naging katulong na ako nila Tatay Socorro sa pagtitinda. Kapag inuulan sila ng customer ay tumutulong ako sa pagbibigay ng mga sukli. Lalo na't noong mga panahong yun ay medyo mahina na rin ang paningin nilang mag-asawa. Sa sobrang pagiging malapit ko sa kanila ay dinadalhan pa nila ako ng hapunan para makasabay ko silang kumain bago sila magtinda. Papa Dudut, marami ang naitulong ng mag-asawa sa buhay ko. Bukod sa mga nakakasama at nakakausap ako or nakakausap ko sila sa pagbabantay buong magdamagay, sila na rin ang naging karamay ko noong namatay ang nanay ko. Kung hindi dahil sa kanila ay mag-isa kong haharapin ang kalungkutan gabi-gabi habang nasa trabaho ko. Pero dahil sila ang nakakasama ko tuwing nasa trabaho ako ay nabawasan ang lumbay na nararamdaman ko kahit papaano. Sina nanay at tatay ang tumulong sa akin para maayos ko ang problema naming mag-asawa noong nagkaroon kami ng matinding awayan. Kamunti ka na nga kami maghiwalay noon pero dahil sa kanila ay binigyan nila ng kalinawan ng utak ko. Ang mga payo nila ang sumalba sa relasyon naming mag-asawa. Papa Dudut, hindi biro ang 15 years na pinagsamahan namin nila Nanay Susana at Tatay Socorro. Sa tagal at lalim ng pagsasama naming tatlo, hindi ko ine-expect na darating din pala ang araw kung kailan magkakahiwalay-hiwalay kaming tatlo. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Marami na akong alaala kasama sina Nanay Susana at Tatay Socorro na kung sisimulan kong ikwento ngayon ay aabutin tayo ng maraming araw. Pero bilang ibinahagi ko na rin ang kwento nila sa inyo, Papa Dudut, ay magandang i-share ko na rin sa inyo ang ilan sa mga hindi ko malilimutang memory kasama ang dalawang matanda. May pagkakataon noon na kahit maulan at may bagyo ay lumalabas pa rin sila para magtinda. Inabutan kami noon ng baha na umabot hanggang binte. Hindi na nila noon kayang makauwi ang mag-asawa dahil sa lakas ng buhos ng ulan at bugso ng hangin. Ang ginawa ko kahit bawal magpapasok sa bangko ay pinasilong ko na muna sila sa loob pansamantala kahit na pinagalitan ako ng management pagkatapos noon. In-invite ko rin sila noon na nang nagdebu ang panganay ko. Sobrang saya nila Nanay Susana noon dahil marami silang pagkaing na i-take home. Palabirong tao si nanay at kahit na marami silang problemang pinagdaraanan, ay lagi pa rin siyang humahagalpak sa tawa maski na sa mga maliliit at simpleng biro lamang. Kapag naman bored si Tatay Socorro ay tumatabi siya sa pwesto ko para samahan ako sa panonood ng pelikulang pinapanood ko.
Kapag may bibili ay nagmamadali siyang magtinda para wala siyang makaligtaan sa pinapanood namin. Karaniwan ay mga 90s action films ang pinapanood namin. Marami pa kaming masasayang alaala at ilan lamang yon sa kaya kong ibahagi ngayon. Papadudo taong 2023 ay doon na po nagbago ang lahat. Ilang linggong hindi nagtinda ang mag-asawa. Akala ko noon ay hindi sila nagtinda dahil maulan lamang noon, pero sa isang gabi mag-isa lang na dumating si Tatay Socorro sa dati nilang pwesto. Nang tanungin ko kung nasaan ang kabiyak niya ay doon ko na nalaman ang masamang balita. Isang balita na nagpaluha sa akin. Tay Socorro, kumusta na po kayo? Ilang linggo rin kayo nawala ni Nanay Susana ha? Mabuti naman ako, Melo. Hindi niyo po ata kasama si Nanay ngayon, Tay. Nasa ospital siya ngayon. Ha? Bakit po? Ano nangyari kay Nanay? Di ba matagal na siyang inuubo? Opo. Binilhan ko pa nga po siya ng gamot para mawala yung ubo niya eh. Ayun, mas lumala yung ubo niya. Nung nagsuka na siya ng dugo, itinakbo na namin siya sa ospital. Hala, akala ko ubot sipon lang meron si Nanay. Malala na pala. Kaya nga eh, medyo nahirapan na rin kasi siya sa paghinga kaya natakot na kami. Yung bunso ko ang nagsabi na itakbo na siya sa ospital. Eh, kumusta na po si Nanay ngayon? Nasa ospital pa rin siya. Mukhang matatagalan pa bago siya makabalik sa pagtitinda. Ano po bang sakit niya? Alam niyo na po ba? May cancer si Susana, Melo. Ho? Ay, ano pong klaseng cancer? Lung cancer daw. Hindi ko nga alam kung paano niya nakuha yun eh. Akala namin, yung mga nagkaka-cancer lang sa baga yung mga naninigarilyo. Oo nga, hindi naman nag-iossi si Nanay ah. Pero nakakalanghap pa rin daw siya ng usok mula sa mga nagsisindi. Yun daw yung rason. Hala, paano na ngayon yan, Tay? Kaya nga ako nawala ng ilang linggo kasi nagbantay ako sa ospital. Eh, bakit nandito po kayo ngayon? Nakiusap na lang muna ako sa mga anak ko na sila na muna yung magbantay sa nanay nila. Di ko kayang nakikita si Susana na nahihirapan eh. Nasasaktan ako. Ay, kawawa naman si Nanay. Di bale, mukhang madidischarge na siya bukas. Stable naman na raw yung lagay ni Susana eh. Kaso nga lang, kailangan pa rin niyang bumalik sa ospital para sa treatment niya. Yun ang mahirap, Tay, yung treatment. Sobrang tapang ng mga gamot para sa cancer eh. Sana kayanin ni Nanay. May kaibigan din kasi ako na nagka-breast cancer. Nakwento niya sa akin kung gaano kahirap magpa-chemotherapy. Pinapatay daw nun yung cancer cells sa katawan eh, pero para na rin daw siyang pinapatay tuwing nagpapakimo siya. Sobrang lala daw ng side effects eh. Yun na nga yung ikinakatakot ko eh. Nabanggit din niya ng doktor sa amin. Pero ang assessment nila, malakas pa naman raw si Susana. Kaya kakayanin pa rin daw naman niya yung side effects na sinasabi mo. Pero sinabi rin niya sa amin na hindi raw matatanggal ng chemo yung sakit niya. Mapapahaba lang daw nito yung buhay niya. Ay, bakit naman daw po? Hindi ko alam. Siguro dahil sa edad niya. Sabi ng anak ko, baka raw hindi kayanin ni Susana yung mga gamot. Pero kahit ganon, gusto nilang ilaban yung buhay ng nanay nila. Kahit pala papano, nag-aalala rin sila sa nanay nila. Nakakatuwa naman. Sabi ko naman sa'yo, hindi man namin laging nakikita ang mga anak namin. Alam kong handa silang tulungan kami kapag nangailangan kami. At least mapapanatag na ako na hindi kayo nag-iisa. Nandyan pa rin yung mga anak nyo. Eh, kumusta po ngayon ang kalagayan ni Nanay Susana? Ayun, medyo mahina pa rin ang katawan. Ewan ko nga eh. Simula nung tinurukan nila ng kung ano-anong gamot, mas lalo siyang nanghina eh. Hayaan niyo po, Tay. Ipapanalangin ko po na gumaling agad si Nanay. Salamat, Melo. Yun na lang talaga ang kaya nating gawin ngayon. Ipagpasa Diyos ko na lang ang lahat. Huwag po kayong mag-alala. Fighter si Nanay eh. Alam ko nalalabanan niya yung sakit niya.
Sana nga. Hindi pa ako handang mawala siya eh. Tulungan ko na po kayo sa pag-aayos dyan. Salamat. Ilagay muna natin tong payong ha. Sige po. Kailanman ay hindi ko nakita si Nanay Susana na nagsindi ng sigarilyo. Hindi siya nagbibisyo pero dahil gabi-gabi siyang nakakalanghap ng usok mula sa mga parokyano nila, ay nadali ang baga ni Nanay. Doon lang nila nalaman na kahit na hindi pala naninigarilyo ang isang tao ay pwede pa rin itong tamaan ng komplikasyon sa baga na dulot ng usok nito. Ang tawag doon, Papa Dudut, ay second-hand smoking. Sa katunayan, mas malala pa nga daw ang epekto ng second-hand smoking sa iba kesa sa mismong tao na humihit-hit nito. Noong nalaman nilang may cancer si Nanay Susana ay nagtulong-tulong ang mga anak niya para maipagamot siya. Kaso nga lang ay mahal ang mga treatment na kinakailangan ni Nanay, lalo na't late stage na ang sakit niya. Sa mga unang buwan ay nagawan pa nila ng paraan ng mga gastos sa ospital. Pero kalaunan ay nawalan din sila ng mapanghuhugutan. At para hindi mahirapan ang kanyang pamilya, si Nanay Susana na mismo ang nagdesisyon na huwag nang ituloy ang treatment niya. Masyado na raw siyang matanda para ipaglaban pa ang buhay niya. Isa pa ay hindi na raw nito kinakaya ang mga side effect ng treatment niya. Tanggap na niya na hanggang doon na lamang ang buhay niya. Kaya mas pinili na lamang niyang maghirap ng mag-isa kaysa idamay pa ang pamilya niya. Nakakalungkot na parang sumuko na lamang si Nanay Susana sa buhay pero naiintindihan ko kung bakit mas pinili niyang tumigil na lamang sa pagpapagamot. Mahirap kasing lumaban kung ikaw mismo ay walang pera para ipaglaban ang sarili mong buhay. Gusto ko mang makatulong noon ay wala naman akong ekstrang pera na maipapahiram sa mag-asawa dahil maging ako ay sapat lang ang kinikita para sa sarili kong pamilya. Tanging panalangin na lamang noon ang naitulong ko para kay Nanay Susana. Susana, hulaan mo kung sinong nandito. Sino? Ako po to, Nay. Si Melo. Ay, ikaw ba yan, Melo? Anong ginagawa mo't naparito ka? Wala naman po. Gusto ko lang po kayong makita ulit. Namiss ko kayo eh. Matagal na kayong hindi nagpapakita sa pwesto. Kailan po kayo babalik? Nako, mukhang malabong nang mangyari yan. Bakit naman ho? Eh di wala nang kasama si Tatay Socorro niyan magtinda ng balut. Kaya niya na yan, matanda na siya. Anong kaya? Ikaw yung hinahanap-hanap lagi ng mga parokyano natin. Opo, ang dami po naghahanap sa inyo, Nay. Nagtataka na nga rin yung iba bakit di raw po kayo nagpapakita sa kanila eh. Kumusta naman po kayo, Nay? Eto, mukhang mamamatay na. Nay, wag naman po kayo magbiro ng ganyan. Si Susana talaga, kung ano-anong pinagsasasabi. Ay bakit? Totoo naman na. Tingnan niyo nga ako. Mukha pa bang kaya kong bumalik sa dati? Oo naman po. Makakabalik po kayo sa dati. Magtiwala lang po kayo. Makikita nyo, mabilis kayo makaka-recover. Nako, hindi na ako umaasa dyan. Bakit naman, Nay? Tumigil na ako sa pagpapagamot. Inaantay ko na lang na malagutan ako ng hininga. Si Nanay talaga oh. Abay, totoo. Nakikita mo ba ang itsura ko? Ang payat-payat ko na. Hirap na nga akong makatayo ng mag-isa eh. Medyo sumeksi nga po kayo eh. Pero alam ko naman po na makakabalik pa rin kayo sa dati. Tiwalang-tiwala po ako sa pag-aalaga sa inyo ni Tatay Socorro eh. Hindi ba, Tay? Oo naman. Wala eh. Gusto ko mang mabuhay pa ng matagal. Diyos na mismo ang nagpasya. Hindi mo naman alam kung yan talaga ang gusto ng Diyos eh. Bakit mo siya pinapangunahan? Hanggang ngayon ba, Socorro? Hindi mo pa rin matanggap na mamamatay na ako? Hindi. Kailanman, hindi ko tatanggapin na mamamatay ka na.
Mas mabuti pang ako na lang yung mamatay kaysa ikaw. Tignan mo to, ang drama. Nako, bakit po ba patay ang pinag-uusapan natin? Wala pong mamamatay kahit isa sa inyo kasi matagal pa po tayong magkakasama. Melo, matanda na ako. Hindi ko nakakayanin pang labanan tong sakit kong to. Yung mga mas bata nga sa akin nadadali pa eh. Partida nagpapagamot pa ang mga yon. Paano na lang ako na matanda na nga, tumigil pa sa pagpapagamot. Ang bilis nyo naman pong sumuko, Nay. Habang humihinga, wag po kayong mawala ng pag-asa. Tanggap ko na malapit na kaming magkita ni kamatayan. At saka kahit ngayon pa kami magharap, hindi ako natatakot. Hindi po kayo natatakot na mamatay, Nay? Hindi. Tingin ko, nagawa ko naman na lahat ng kailangan kong gawin sa buhay eh. Masaya ako sa naging takbo ng buhay ko. Kaya handa na ako. Ang totoo niyan, hindi takot yung nararamdaman ko ngayon eh. Alam mo kung ano? Ano po? Lungkot. Nalulungkot lang ako kasi iiwan ko na yung asawa at mga anak ko. Hindi ko na makikitang lumaki yung mga apo ko. Hindi ko na matutupad yung pangako ko kay Socorro na magsasama kami sa hirap at ginhawa. Matagal mo na akong sinamahan sa hirap. Hindi mo na kailangang isipin yun. Melo, may hihilingin lang sana akong pabor sa'yo. Sige po, Nay. Ano po ba yun? Ikaw nang bahala sa asawa ko ha. Bantayan mo siya. Siguraduhin mong nakakakain siya sa tamang oras. Wag po kayong mag-alala. Ako na pong bahala kay tatay. Parang sira talaga tong si Susana eh. Bakit mo ko ibinibilin sa iba? Alam niyo po, Nay, ang lungkot ng pinag-uusapan natin. Pwede po bang ibahin natin yung pinag-uusapan? Yung masaya po sana para good vibes naman. Oo nga naman. Hindi pumunta si Melo dito para mag-iyakan tayo. Papadudot mabilis na humina ang katawan ni Nanay Susana sa mga sumunod na buwan hanggang sa isang araw. Ay nabalitaan ko na lamang na pumanaw na siya. Para ako nawalan ulit ng ina sa pangalawang pagkakataon. 4 na buwan lang ang itinagal ni Nanay bago siya binawian ng buhay. Ang dating masayang mag-asawa na gabi-gabi nagtitinda ng sigarilyo at balot ay mag-isa na lamang. Noong natapos ang shift ko sa unang araw ng burol ni Nanay Susana ay sa kanila ako dumiretso para magbigay ng respeto. Kitang-kita ko sa mga mata ni Tatay Socorro ang labis na kalungkutan sa pagkawala ng kanyang asawa. Ang dating tahimik na si Tatay ay mas naging tahimik pa. Pagkatapos ng libing ay unti-unting bumalik sa dating gawi si Tatay Socorro. Ipinagpatuloy nito ang pagtitinda ng yosi at balut kahit na mag-isa na lamang siya. Kung sila ang naging sandalan ko noong namatayan ako ng ina, ginawa ko naman ang lahat para ako naman ang maging sandalan ni Tatay sa pagkawala ni Nanay Susana. Kapansin-pansin ang pagbabago sa ugali ni Tatay. Hindi na siya gaanong makwento at lagi na lamang siyang nakatulala sa kawalan. Hindi ko na nga siya noon maimbita para manood ng pelikula. Isang buwan ang lumipas habang abala ako sa panonood sa cellphone ko. Isang gabi ay nagulat ako nung isang babae ang napasigaw sa may pwesto ni Tatay Socorro. Nagmamadali akong lumapit sa kanila noong nakita kong nakatumba na si Tatay mula sa kinakaupuan niya. Ang kwento sa akin ng babae ay bibili sana siya ng balut pero tulog ang matanda. Sinubukan niya itong alugin para magising pero sa halip na magising ay natumba siya. Agad akong tumawag ng tricycle at tinakbo namin si Tatay sa ospital pero idiniklara siyang wala ng buhay. Namatay siya nang hindi namin namamalayan. Papadudot atake sa puso raw ang sanhi ng pagkamatay ni Tatay Socorro. Siguro'y ganon talaga nila kamahal ang isa't isa ni Nanay Susana.
na hindi nila kayang mapaghiwalay. Isang buwan lang ang pagitan ay sumunod kaagad si tatay kay Nanay Susana. Ngayon tuwing nakikita ko ang dati nilang pwesto, ay napapangiti na lamang akong mag-isa habang binabalikan ang mga masasayang alaala naming tatlo. Iba na ngayon ang tindera doon pero hanggat nabubuhay ako ay hinding-hindi ko makakalimutan na minsan ay may dalawang matanda na nagpakita sa akin ng tunay na kahulugan ng tunay na pag-ibig. Dito na po nagtatapos ang sulat ko at maraming salamat po, Papa Dudut, ang inyong kapuso at kabarangay forever, Melo. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.